It's a must-visit place if you want to discover Brunei. Bandar Seri Begawan, located in the heart of Brunei, is the capital of this country, with more than 33,000 people. This is the oldest capital of Brunei. Bandar Seri Begawan was the center of trade, commerce, and administration of Brunei hundreds of years ago. Bandar Seri Begawan has now become a modern city with lots of construction projects like mosques, concrete bridges, or schools and police stations. Royal Regalia Museum, a local cultural and arts museum, is a modern architectural work. The museum shows the quintessence of the royal family as well as the traditions of Brunei. This museum is a prominent tourist attraction of the city as it is beautiful and contains the soul of Brunei. From the observatory tower of this museum, you can admire the overall picture of Kampong Island. From the distance, Kampong Tower is under construction. Kampong Tower is part of a major cable-stayed bridge which is built by the government in Kampong. It is considered the first cable-stayed bridge in Brunei. The process of modernization has not lost traditions and cultural features of the locals. Their traditional customs have always been preserved to date. In this village, the people travel mainly by waterways. They go by boat or canoe to visit each other. Traditional dishes are an integral part of their daily menu. Boat building craft is the pride of the people on Kampong Island. This traditional craft is a symbol for the soul as well as the pride of the people here. Important activities of Brunei are held in Bandar Seri Begawan, like Independence Day, sports days, or the big days related to the royal family. Besides the traditional culture, the people here appreciate nature and wildlife. Walking along the riverside, you can meet very interesting monkeys of Brunei. In the middle of the city center is a very interesting resort with walking paths and beautiful waterfalls. Here, tourists can experience the harmony between man and nature. Nightlife is also extremely interesting in Bandar Seri Begawan with a night market complex. Tourists can enjoy a variety of food from Brunei traditional food to Western food, as well as the unique blend of cuisine among the ASEAN countries. Many people like to come to this market because the dishes are cheap and very tasty. Local people always spend time to eat with friends, relatives, and even the guests they meet by chance. Bandar Seri Begawan is a place where modernity meets tradition. The people are friendly, welcoming, and have a special bond with the monarch. This makes it a perfect getaway to Brunei Darussalam. Bandar Seri Begawan, my city, my love. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. This is the Singapore most people see. But this is what I see.
This is my neighborhood. Kids running around. Kids being kids. That's what I used to do together with my friends. I can't wait to take you on this wonderful journey into the heartlands, behind all the glitz and glamour of this city. The Mama Shop. I remember going there very often. There is no other place in the world like our void decks. A place to work at. A place for celebrations. And a place for us to chill. We love to be around nature. After all, we live in a garden city. Seeing them play never fails to remind me of my days in secondary school. We're always rushing somewhere. To catch the bus. To catch the train. It can be a hassle sometimes, but at least it gets us to where we want to go. After a hard day's work, the thoughts on our minds are the ones we love. And sleep. Morning trips to the market with Mom? Check. Coffee shops. Something every Singaporean is familiar with. People come here to eat, relax, or just to pass time. We have an immense variety of food. But when we get too overwhelmed, chicken rice. So you see, this city as a home really isn't about the glitz and glamour. Like a humble plate of chicken rice, it is a source of comfort and familiarity to us. Just like the heartlands. And that is Singapore to me. Hi, my name is Tiatan. I am 26 years old and I run a social initiative called The Hidden Good. I grew up in Singapore but ended up spending a lot of my time overseas too. I was going to school and living and working around the world in like US and in Europe and stuff. And I think home for me is also a place to come back to feel at ease, to feel loved, to feel whole. I think there's this perception that Singaporean youth are privileged, they are disconnected. What I'm seeing is that Singaporean youth want something more now. I was pleasantly surprised, I think, to the diversity of dreams and aspirations that people had. But now it's just about creating the right conditions, the right environment, and the right kind of space for these ideas, these dreams to really take flight. It's time that we actually take a stand for things that we believe in, especially when it's about building a better and brighter future for the place that we call home. It's not so much, okay, if there was ever like a war in Singapore, whether you stay to fight. I think a lot of people would stay to fight for like their families and their loved ones, but will you stay to rebuild it? Yeah. No, I do love Singapore a lot. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning.
mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Wow, they are so amazing. Do you think so, Hiệp? Yeah, they are so amazing. I'm really fascinated by the peace and the tranquility of the cities. And if I have a chance, I will come there for sure. So where have you been to in the ASEAN region? Well, I had the chance to visit Luang Prabang in Laos, Phnom Penh in Cambodia, and Mandalay in Myanmar. And they are so amazing. Why so? Because they are the cities with the very strong feature of Buddhist culture. So I'm sure not only me, but any visitors coming to the city will be impressed by the beautiful scenery, the peaceful and the ancient space, and the strong cultural imprints of the city. So now, Hiệp, let us visit those cities. Of course. Phnom Penh City is the center of politics, trade, culture, and tourism of Cambodia. Phnom Penh is developed with high-rise buildings and luxury hotels and is a favorite tourist destination. Thanks to the good political situation and security, Phnom Penh has attracted many domestic and foreign investors. In particular, the construction industry is growing rapidly and widely. Buddhism is the national religion here. The strong belief in Buddhism of Cambodian people was formed a long time ago and handed down until today and tomorrow. Cambodian people have strong belief in Buddhism. They believe that only Buddhism can bring a life of peace to the people. Trip niyo bang maglakbay tuwing Sabado? Mamangha sa kultura at kagandahan ng bawat bayan dito sa atin. Samahan si Angono Mayor Jerry May Calderon, BJ Tolitz Forbes, Colleen Grande at Angono Vice Mayor Jerry Calderon. Located on a curve of the Mekong River, Vientiane has a recorded history that stretches back to around 1000 AD. The Lao people believe that Vientiane's name means the city of the moon, which is a very romantic name for a wonderful city. Vientiane, the capital of Laos, formerly known as Lan Sang Kingdom, or the land of million of elephants, is one of the fast-rising cities in Southeast Asia. Yes, I have been here before, but I really enjoy my time in Vientiane and in Laos in general. Oh, I love Vientiane. I love the city itself, the people, the friendliness of the people, and then how there's a lot of places where you can sit and walk around freely. And then the food is nice, so I went to eat the pho sap. I know that sap is delicious, and I learned several words already, like kop chai, which is thank you, and then sabaidi, of course, for good morning. So yeah, I enjoy the place. Signs that Vientiane is becoming bigger and more vibrant and more modern
are always visible, but at the same time, I am impressed by the attachment of Lao people to their historical heritage, by the good conditions of historical monuments, and by their very friendly attitude. And you have good food as well. And I enjoy going to the cultural sites to see the stupa. I just went to the Tat Luang and I thought it's great. I went to Luang Prabang several years ago and I look forward to going there again. I think what ultimately makes the city interesting is its people. So from all these points of view, I would strongly recommend Laos to any foreign visitors who would like to be here and to become familiar with Laos history, culture, and modern life. It is the home to the most significant national monument in Laos, Tat Luang, or Great Stupa, which is the symbol of Laos and an icon of Buddhism in Laos. Of the many beautiful Wats in Vientiane, a visit to Wat Sisakhet is a must. Built in 1818, this is one of the oldest temples in Vientiane. Other Buddhist holy places are Ho Pa Keo, across the street from Wat Sisakhet, houses a beautiful collection of Buddha statues, including traditional Lao style of the calling for rain and offering protection. Patat Luang, or Grand Sacred Stupa, was originally built by King Saisethatilat in the middle of the 16th century. It has long been the national symbol and is one of the most important monuments in Laos. It is a sacred site because people believe the stupa has enshrined a relic of the Lord Buddha. ใจหลายที่ได้เกิดเป็นคนลาวแล้วก็ได้แบบปฏิบัติตามยึดครองประเพณีเนาะแล้วก็ได้มีแบบอย่างที่ดีมาจากปู่ย่าน้าอาเนาะครูอาจารย์ได้สอนมาเลยแต่ละปีเนาะน้องได้มาแห่ภาษาเพิงกับครอบครัวเลยได้ปฏิบัติตามยึดครองประเพณีอันถูกต้องได้ทุกสิ่งเบียงแพรเลย ธรรมศาสตร์และการนุ่งถือวัฒนธรรมที่ว่าคนลาวนี่เป็นแบบอย่างให้ต่างชาติหลายเขามาไผเห็นมียิ่งลาวนุ่งศีลจังสิเขามักยาวแล้วก็คันคนมาเวียงจันทน์คันบ่เห็นถาดหลวงในซ้ำมาบ่ฮอดเวียงจันทน์แล้ว โอ้ก็อยากให้ข้าเจ้าไปบันไดเนี่ยวัดว้าอารามอันที่ว่าอันนั้นเฮานับถือหลายๆนะอยากให้ข้าเจ้าไปรับรู้ว่าประเพณีลาวเฮากับพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นแนวใดเห็นไหมคำกล่าวที่ว่าเสียวัฒนธรรมแม่นเสียชาติเนาะเขาก็อยากให้คนรุ่นหลังที่ว่าเขาต้องเป็นแบบอย่างเนาะให้คนรุ่นหลังแล้วก็เสี่ยมสอนเนาะให้คนรุ่นหลังค่ะนะเพื่อว่าเฮ็ดนำตามประเพณีอันเก่าแก่ของลาวเฮา Tat Luang Festival is held annually and celebrations take at least 3 days. When the day of Tat Luang Festival approaching, all sections of society prepare offerings and getting ready for the various celebratory activities, including the wax castle procession for worshipping the Grand Stupa. A wax castle or pasat pung is shaped like a house made from wood scraps or banana trunks and decorated with sculpted wax, candles and incense, banknotes, pen, books and flowers to resemble a castle. Wax castle offerings for worshipping Buddha and sacred sites is a tradition which has been transferred from generation to generation. Lao Buddhists believe they will receive merit in making an offering, and by offering a castle means they will be in a castle in paradise after death or have a better life if reborn. My name is Hank. I come from Holland. I'm a tourist here in Vientiane, and I like to visit the festival here. There's so many people. It's beautiful. I love Lao people. It's very nice.
Yes, first time to Laos. Yeah, it's amazing. Yeah, it's just incredible. Can't quite believe it looks amazing. It's beautiful. I've been to Ulat Bayan, I've been to Savanakhet, I've been to Paksay, and now Vientiane. It's great, it's nice. Nice people, quiet, beautiful countryside. So it's good, yes. I like. The large parade of colorful wax castle will be followed by thousands of people, and on the way there is also traditional music, drum and gong beating, singing and dancing. The procession attracts more people as onlookers, including foreign visitors interested in Lao traditions and culture. A wax castle is considered as a very worthy offering to Buddha, and a procession always walks 3 times around the ordinary hall of the temple and is led by monks chanting prayers. The first round honors Buddha, the second round honors his teaching, and the third round honors to his followers. Another highlight of celebrating That Luang Festival is giving alms, which is one of Lao tradition. According to Buddha's teaching, making merit by giving alms is an essential part of Lao culture. Giving alms is a good deed, which results in merit for devotees. It's also a beautiful Lao tradition and part of Lao culture for a long time. So Buddhist followers vow to continue preserving it as much as possible. Alms givers take a lump of sticky rice and turn it into their hands a little before placing it in the bowls of the monks as they pass. Offerings mainly consist of sweet rice cake, locally known as khao tom, bananas, money, and boxes of sticky rice, which is the main food staple of the Lao people. After the almsgiving, the water is poured on a tree or flowers around the temple or home in honor of the soul of the person's deceased relatives, and to tell their guardian spirits to witness this and to deliver the offerings to them. Women wear a long skirt and modest blouse, while the men also dress respectfully in a t-shirt and trousers. When both men and women give alms, they must wear a sash as a sign of reverence towards the monks and novices. The traditional game of Tiki, similar to hockey, is an iconic feature of the annual That Luang Festival and remains an inherent part of this many-sided celebration. The game was always played in a friendly spirit with the aim of bolstering solidarity between the local populace and government officials. Some elderly people recall that back in their day, there was not only a Tiki match, but also a horse racing competition. The match will be a lot more enjoyable this year now that the That Luang Esplanade has been widened and is a lot more attractive than it was over 40 years ago. Vientiane is very proud of its peacefulness and safety and its many cultural and natural tourist attractions. It is said that the 2016 festival was very important and meaningful because it marked the 450th anniversary. That Luang is a sacred stupa and the center of Lao culture and solidarity, and the center of Buddhist faith in Laos. Vientiane was a wealthy civilized territory with a long history, splendid cultural traditions, historical relics, and preserved monuments. The Mekong and Namgum rivers, which were vital elements that enabled it to be exceptional. The biggest names in news wires, all under your People's Television, every hour, every week, to give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries. Only here at the People's Television.
The city of cultural prosperity with long-rooted history over 720 years, where beautiful natural attractions, culture, lifestyle, and race diversity coexist peacefully. Chiang Mai was chosen as the second-best tourism city in the world, thanks to its ability in preserving its splendid culture and tradition. With the population over 1,600 people in the village, there are Thai Lu people migrated from 12 Panna Prefecture. Even under the continuous change in the states, economic and social circumstances, the love and value of Thai Lu community still take part in preserving its cultural and intellectual heritage, as well as develop the cultural tourism by its community.ไปเฮียนแล้วเนอะโหจะเมื่อจะไปละไปดีมาปอดไปหลอดมางามเนอะฮักแม่เนอะจ้ะ สัพพิติโยมิวาสันตุสัพพะโลโกมิวาสันตุมาเตภวะตุนตรายโยสุขีติขายุโขภวะอาภิวาตานาสีนิจานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลัง The tourists are warmly welcomed as if they were relatives. They learn the Thai Lu way of life. Within Ban Thai Lu, there are models of traditional bedrooms, kitchen, and terrace. Nowadays, even if the houses in Luang Neo village are modernized, its villagers are still living sufficiently, simply, and happily. เจ้าเดี๋ยวนี้เนาะก็แขกแก้วตั้งหลายก็ลูกเกาลูกไก่มาถึงเฮิรนลือแล้วเนาะเจ้าเฮาก็ตอนรับโดยการผูกขอมือมัดมือตือขวัญหับขวัญกำเดียวข้าเจ้าจะได้เจิ้นแขกแก้วตั้งหลายไปเยะกินพัดไทยไตลือตัวกันเนาะเจ้าพัดไทยไตลือเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ลำพูนไปไทยลำปางแต่นานเดินเขาเจอที่หวานลุ่งไปตกแต่ใจงอกอกดอกบาน50 บาทปีแอร์เอาล้างเป็นจิ้มชิมเลยเทส Oh no, it's too difficult for us to eat with this. ฮ้อนไหมฮ้อน this Yes, thank you. หม้อ
อร่อยมาก delicious ล้ำขนาด หม้อ เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยหน้าบัดเดียววันนี้ฟังต่อโตคอยนี่เลาะเป็นคนไตลือเมืองลองนาสืบจะเจอมาจาก12ปันนาได้ยกย้ายมาสู่ล้านนาเมืองแก้วสังมาผ่องแผ้วเมืองแก้ววัฒนธรรมปากันน้อมนำวัฒนธรรมไตลือหือใดมีจืออยู่บนโลกใบกว้างมาปะหอมตาลตีอำเภอดอยสะเก็ดคุณลือใจเด็ดดอยสะเก็ดบ้านเกิดวันนี้มาเปิดบ้านลือพอเจินอีแม่เจินอีปอเข้ามาพอมากอยป้อใจอยู่แป้ได้ไข่ต้อบ้านหน่อยจนมาเจ้าขาเฮ้ยใส่ Wat Si Mung Mueang is the soul and spirit of Thai Lu people. The tourists would welcome here to pay worship to 5 late kings of Mueang Luang in the monastery of Thai Lu, Punyama Paro, and offer traditional paper flags of their years of birth for their fortune. It's truly remarkable how friendly everybody is and how helpful everybody is, despite the language barrier, which is considerable, which I didn't have in all the other countries that I considered, but that was quite significant here, that I didn't really need to speak the language. You can communicate through body language, and the big thing here, of course, is the smile. I think it's the fact that it's they're all deeply immersed in Buddhism here, which brings with it a wonderful ethic, which is reflected in their way of living and their lifestyle. And I've come to admire Buddhism enormously, particularly coming here to a Thai Lu community, where the extraordinary thing is that in a world that's lost its interest in tradition and traditional ways of living, that they've kept this alive here. It is really remarkable, and I wish them well in the future, that they can continue to instill this in the next generation. We have had a wonderful day here. It's been magnificent to be invited into the Thai Lu village, where we've learned a great deal about the Thai Lu culture. We have seen their costumes, which they weave themselves. We have been taught how to do some Thai Lu cooking, and when we go home to England, we're going to try and do the Thai Lu cooking at home. And I think it's very good that the Thai Lu people are preserving their ancient culture and are passing it on to their children. So thank you very much for inviting us here. Thank you. Thank you. Thank you.7 อุ๋งเกอจะเอาอันเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์บุญร้องเขานี่เพราะว่าอันนี้ก็บรรพบุรุษเฮา
สมัยก่อนเปิ้นก็ใจอุงเก้อกันเนาะถึงแม้ว่าบัดเดียวเนี่ยเฮาไม่ได้ใจเฮาก็บละบลืมเก็บเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าหมู่บ้านเฮาเนี่ยเป็นหมู่บ้านใต้ลือบรรพชนของเฮาบรรพบุรุษของเฮาเปิ้นก็ได้รักษาสืบสานฮีดหอยมายั้งไว้ละไว้ปิ้นมรดกตกทอดมรดกภูมิปัญญาคือกับหมู่เฮาเหมือนกับปิ้นอย่างความดีรักษาความดีเหมือนกับเกอรักษาความกิมไว้ลูกก็เหมือนกันเนอะถึงแม้ว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโทมายังมาอีนะอันใหม่ลูกเอาอันเก่าก็บดีละเนอะลูกเนอะตึงบละอันเก่าจะจ่วยแม่รักษาภูมิปัญญาไทยให้อยู่กับเมืองไทยตลอดไปจะคงความเป็นไตลื้อของเฮาจนกว่าจะมีรุ่นต่อไปโอ้ดีอกดีใจตลอดเลยแม่ต้องห่วงเนอะหายโหงไงอีนะเจ้าอยู่ดีมีสุขเนอะเจริญเนอะรักษาสืบสานวัฒนธรรมเฮาต่อไปเนอะเจ้าตึงบละGusto mo ba ng career sa broadcasting? Ito na ang pagkakataon mo para maging bahagi ng PTV. Kasama ang mga batikang broadcaster na naghahandog ng mga award-winning na programang pang-telebisyon para sa Pilipino. Ipadala na ang iyong resume. Panahon ng ibahagi ang iyong kakayahan para sa bayan. Ojito e Manali ဆိုတဲ့အဆိုအရမြန်မာတက္ကရီ1221ခုနှစ်လွန်ခဲ့တဲ့ AD 1859ခုမှာကုန်းပေါင်မင်းဆယ်ဆယ်မြောက်မင်းတို့မင်းကြီး1853 1888မှာတည်ထောင်ခဲ့တဲ့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ယဉ်ကျေးမှုမြို့တော်မန္တလေးမြို့ဟာကုန်းပေါင်မင်းဆက်များထီးနှန်းဆိုင်စိုးစံခဲ့တဲ့မင်းနေပြည်တော်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်။ဒါကြောင့်သက်တမ်း150ကျော်ရှိပြီဖြစ်တဲ့မန္တလေးမြို့မှာမြန်မာရှေးဟောင်းအမွေအနှစ်လက်ရာများစွာကိုမြင်တွေ့နိုင်တယ်လို့ပြည်ရေးပြည်ပခီးသွားတွေကိုဆွဲဆောင်နေတဲ့နေရာများစွာလည်းရှိနေစေဖြစ်ပါတယ်။မန္တလေးတောင်ဟာမန္တလေးမြို့ရဲ့မြောက်ဘက်မှာတည်ရှိပြီးပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင်ကနေမီတာ230မြင့်ပါတယ်။မန္တလေးတောင်ဟာမန္တလေးမြို့ကိုအပေါ်ကနေစီးပိုးအုံမိုးထားသလိုရှိပေရမှာမန္တလေးတောင်ပေါ်ကနေပြီးကြည့်လို့ရှိရင်နယ်မြို့ကိုကျုံနေတကွမန္တလေးမြို့ရဲ့ရှုခင်းတွေကိုကောင်းမွန်စွာမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျုံတဲ့မြို့ရိုးကာရန်ထားတဲ့မန္တလေးနန်းတော်ကြီးဟာကုန်းပေါင်မင်းစရဲ့အပေးအများစိုးဆိုင်နေတဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ်။1885ခုနှစ်တီဘောမင်းလက်ထက်တတိယအင်္ဂလိပ်မြန်မာစစ်ပွဲမတိုင်မီ1860 1885ခုမှာနောက်ဆုံးကျန်ရတဲ့လွတ်လပ်တဲ့မြမမင်းနေပြည်တော်ကြီးလည်းဖြစ်ပါတယ်။ဒုတိယကမ္ဘာစစ်အတွင်းကဘုံကျဲခြင်းကိုအကြိမ်ကြိမ်ခံခဲ့ရပြီးပျက်စီးခဲ့ပြီမယ်လို့နောက်ပိုင်းမှာပြန်လည်ပြုပြင်ပြီးညနန်းစံကျော်ရွှေနန်းတော်ကြီးကိုပြန်လည်တည်ဆောက်ခဲ့ပါတယ်။ရွှေကျောင်းလိုလူသိများတဲ့ရွှေနန်းတော်ကျောင်းတစ်ဆောင်လုံးဟာအရှိအနောက်တိုင်15လုံးတန်းနဲ့တောင်မြောက်တိုင်10လုံးတန်းရှိခြင်းကြောင့်တိုင်ပေါင်း150နေရာရုပ်ထောက်တိုင်ပေါင်း42တိုင်နဲ့တရက်ကင်းအုတ်လီက90နဲ့တိစောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ရွှေနန်းတော်ကျောင်းတစ်ခုလုံးမှာမြန်မာမှုတစ်သားပပုအခြေခံချူပန်းချွန်းတွေအပြောက်အမွှန်းများရုပ်လုံးရုပ်ကြွများကြီးငယ်တရိတ်ဆန်ရုပ်များနေရန်ကက်ရုပ်ကြွများနဲ့အတွင်းမှာပင်အရှိပိုင်းကွန်းစင်တိုင်းအချိန်မှာစက်ကြီးဆယ်ပွဲတောထွက်ခန်းမဟာပဒုမဆန်ဥတေနာဇက်တွေကိုစိတ်ဝင်စားပွဲမြောက်စွာအနုစိတ်ထုတ်လုပ်တက်ဆင်ထားပါတယ်။ရွ
ရွှေနန်းတော်ကျောင်းဟာဒုတိယကမ္ဘာစစ်အတွင်းကစစ်ပေးစစ်ရန်အပျက်စီးတံကနေကင်းလွတ်ခဲ့တဲ့ညာနန်းစံကျော်ရွှေနန်းတော်ကြီးရဲ့မူလလက်ရာနန်းတော်တာသနိကအဆောက်အအုံတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ မန္တလေးမြို့ဆိုတဲ့ညီမလေးရဲ့ဘာသာသာသနာထွန်းကားတဲ့မြို့ပေါ့နော်။မတို့မန္တလေးသူဖြစ်ရတဲ့အတွက်ကလည်းအဲ့ဒီအတွက်ကလည်းအများကြီးဂုဏ်ယူတယ်။နောက်မန္တလေးကျုံကြီးနဲ့မန္တလေးတောင်ဆိုတာလည်းမန္တလေးမြို့ရဲ့တကယ်အနှစ်သာရပေါ့ညီမလေး။ဘယ်မြို့မှာမှမရှိတဲ့အနှစ်သာရတွေပေါ့။အဲ့ဒီအတွက်ကလည်းပို့ပြီးတော့ဂုဏ်ယူမိပါတယ်မန္တလေးမြို့။ လောကမာရစိန်ကုသိုလ်တော်ဘုရားကြီးကို1921ခုနှစ်ကစုံလာဇန်14ရက်မှာစတင်တည်ထားခဲ့ပြီးဇေယျတော်မြတ်ကြီးရဲ့ဘေးဘက်မှာကမ္ဘာအကြီးဆုံးစာအုပ်ကြီးလို့တင်စားထားတဲ့ဗိဓကတ်3ပုံပါဠိတော်ကျောက်စာပေါင်း929ချက်တည်ရှိပါတယ်။ကျောက်စာတစ်ချက်ကိုဓမ္မစေတီတဆူနှုံနဲ့တည်ထားခြင်းဖြစ်ရမှာတပ်ပယ်လွန်လာပါတယ်။အဲ့ဒါလေးပြင်တခြားထင်ရှားကြော်ကြားစိတ်ဝင်စားဖွယ်တွေကိုလည်းတွေ့မြင်ရပါတယ်။ မန္တလေးမြို့ရဲ့အထင်ကရတစ်ခုဖြစ်တဲ့ဥပိန်တရာဟာ1.2 ကီလိုမီတာတမိုင်ရဲ့4ပုံ3ပုံရှိလျားပြီးကမ္ဘာမှာအရှိဆုံးကျွန်းသားတရာဖြစ်ပါတယ်။ဒီအစီအစဉ်လေးကိုကြည့်ရှုနေကြတဲ့တခြားအာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေကပြည်သူတွေကိုလည်းကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့တာယာလှပတဲ့ရေမြေတောတောင်သဘာဝရှုခင်းတွေကိုခန်းစားကြည့်ရှုရင်မြန်မာလူမျိုးတွေရဲ့နှွေးထွေးပြူနာတဲ့အပြုံးတွေနဲ့တိုက်လဲပေါ်ရည်စွာကြိုးစိုးနေမယ်ဆိုတာကို My City My Life Program အစီအစဉ်ကနေတစ်ဆင့်ဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါတယ်ရှင်။ Roadwatch, iwas disgrasya tip sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Thank you, Mingan. Now I know more about our interesting cities in the ASEAN region. But that's not all, Van Hiep. There are still many other beautiful cities that I want you to come and visit. I'm going to do it right now. Dear friends, there are many famous cities with their own beauty and attraction for their old age, simplicity, and the tranquility, along with the people's lifestyle and the politeness, such as Dumaguete in the Philippines, Jakarta in Indonesia. So right now, let's visit this city. Dumaguete is known as a city of friendly and elegant people. Lots of people have come from different countries to this city to live. Therefore, the city has a rich and colorful culture. Festivals are regularly held here. The majority of the festivals are brought to this city by foreigners. Dumaguete has a thriving and developing economy. If you are a businessman, you will hardly meet the situation of harassment or corruption here. Dumaguete authorities always create favorable conditions for enterprises and give them enthusiastic support. With many ancient architectural works,
The roads with rows of ancient trees, the city has become an ideal place for convalescence. I fell in love with Dumaguete many years ago when I was invited initially by very good friends, and I've returned every year and liked it better every time I came. It's so convenient for anybody to settle in Dumaguete for a great holiday, and I've enjoyed every single one. The city brings together many universities with professional training programs, attracting a lot of students from many parts of the world. Many of those from the ASEAN countries that do not have the competence in the use of the English language, we already have initial talks as how we could accommodate them in our programs. Dumaguete is definitely a wonderful place for education. With a reasonable cost, mild climate and friendly people, Dumaguete attracts international tourists by the peaceful beauty and hospitality. It is also the pride of the people here. I have to say that today I had such a wonderful trip. Me too, Mingan. So what about you? As ASEAN community is founded, ASEAN people have more opportunities to be closer to each other and attach with each other as a great family of multi-cultures, one vision, one identity. Hopefully our trips have brought to you a strong cultural imprint in the ASEAN region. And now it's time to say goodbye. I hope you have had great time with us. Thank you for watching and goodbye. My name is Nguyễn Thị Thùy Linh. I've spent many years of hard work to protect the environment. For me, it all starts from a very simple gesture, recycling. That is why I and my friends at Green Life have organized many Charge for Trees events, attracting a great number of people, especially the young. These useful products all come from recyclable waste. After 2 years, Green Life now has around 100,000 members. Our Facebook fan page also has 100,000 followers. Eager to learn more about protecting the environment and our fight against plastic waste, this clearly shows that people are now more aware of environmental issues. Our goal is to change people's habit of using plastic bags step by step. We have been able to promote several trends to raise people's awareness in Hanoi, the capital city of Vietnam. With that, people start to realize that stopping using plastic bags is not so difficult. Among those is the Bat Women Union with their experience of one Sunday without plastic bags. Each member has one tote bag to go shopping. This bag is very convenient. You can fold it and put it in your pocket, so it won't bother you when going out with friends or doing exercise.
Then when you go shopping, just simply take it out and put things in. Tote bag like this can replace around 10 plastic bags per day. If every Vietnamese housewife can take just one day shopping with a tote bag, we can reduce a tremendous amount of plastic waste from 18,000 tons as of right now. This story is just one in many examples of what we can do to eliminate plastic waste. The trend is now popular in many cities and provinces across the country. It can be small and simple, but signifies a great start in our journey. It also lays a foundation for Vietnam to realize the country's commitment to ASEAN in reducing plastic waste. Right now, this has become an urgent task for Vietnamese government. Ngay từ bây giờ, chúng ta cần có những hành động thiết thực. Right now, we need to take concrete action to reduce plastics waste so that Vietnamese people and our future generations can live in a safe and healthy environment. We must be determined. Every household must reduce plastic bags. Everyone must fight plastic pollution. By 2021, all stores, markets, and urban areas should stop using single-use plastic. And by 2025, the whole country will stop relying on plastic. Joining ASEAN's campaign to tackle ocean plastic waste, Vietnam benefits from many regional and international programs to protect the environment. A lot of ongoing programs in Da Nang, Hoi An, Quảng Bình, and other coastal cities are raising fishermen's awareness in protecting the ocean and developed a sustainable marine economy. We also have chance to learn from many countries' experience and models to apply here in our country. With the help from ASEAN, the Vietnamese government, as well as every single citizen in the country, just like me and other Green Lives members, we are working hard to be more proactive and more responsible in protecting the environment, including reducing marine plastic waste. We are aiming at a prosperous and sustainable development for Vietnam and for the ASEAN region. My name is Nguyễn Thị Thùy Linh. I am from Vietnam and this is my story. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagnakan ti may isa senior citizen. Visayas, dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakabantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maruming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maaagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak, at atay. Agad kumonsulta sa inyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha.
o gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan. Maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguruhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran. At ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. PTV Consumer Watch. Bantay presyo sa gasolina. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. It's another wonderful Saturday morning mga kamarino at magandang umaga sa inyong lahat. And of course, good morning sa aking beautiful, charming, ano na lang, partner, Mare, good morning sa iyo. Sir, yung almusal mo nasa likod na ha. Salamat. Ayun, o diba? Naku, magandang umaga sa iyo, Admiral. Sa lahat ng ating mga nanonood mula dito sa Pilipinas hanggang sa ibayong dagat at kung kayo ay naglalayag, magandang umaga, tanghali, gabi, saan man kayo naroroon, diba? Pero bago ang lahat, gusto ko munang i-congratulate ang aking partner. Congratulations, Vice Admiral Eduardo Maang Santos. Buong-buo, diba? Buong-buo. Thank you. Dahil of course, sa ginanap na bagong bayani. Ayan. Clap, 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 clap. Ayan. Clap-clap sa ating mga nanalong bayani. Ayan. And of course, kakaiba ang naipakita ng ating mga bagong bayani, ha? Thank you, Mare. Maraming salamat. Thank you very much to all those who supported us so that we would have a very successful 2023 Bagong Bayani Award. And speaking of Bagong Bayani, iba talaga pag taga-maak, ha? Isa sa mga awardees ninyo. Galing, ha? Ano nga name niya? Charles Japet Rosal. Yun. Anong class nga siya? 2018. Yun. Ay, baka recent lang, no? 2018, ha? Bago mag-pandemic. Bago mag-pandemic. Pero tingnan nyo nga naman, awardee na siya. Pero ito naman, anong klase rin to, Admiral, ha? May 30,000 followers sa kanyang Facebook page. 30? Nako, 30,000 ang dami, ha, na followers sa Facebook page. Dami siyang girlfriend? Baka. Oo, di ba? But anyhow, marami talaga siyang mga followers. At hindi lang yan, galing din siya ng maap. Ibang klase. Kaya kikilalanin natin siya mamaya. Tingnan natin kakaibang talent naman na mapakita natin ngayon. O, hindi lang pagmamarino, meron pang iba, di ba? Kaya sit back, relax, and enjoy dito sa the first and the longest running television program para lang po sa ating mga marino. Kaya all aboard dito sa Yan ang Marino!
This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa www.pagibigfund.gov.ph. The Kamaya Point is the very first magazine produced by the students of Maritime Academy of Asia and the Pacific. It started sometime in 1998 to stimulate the creativity of students and intensify their skills in journalism and photography. Few magazine issues produced by the Kamaya Point were submitted to serve as an entry for journalism competition such as the Regional Higher Education Press Conference. MAAP's Best Finish and E-magazine during the Kamaya Point's participation in the second Young Journalist Press Freedom Congress, it didn't only capture but has deeply inked and prompted the hearts of campus journalist midshipmen to establish their own TV production team. The broadcast can be more beneficial for further promotion of their beloved academy in a wider audience. Kamaya Point will continue to serve the Filipino mariners, their families, and aspiring seafarers. Part of their content is giving updates and information about the maritime industry. Activities happening around the Maritime Academy of Asia and the Pacific, such as trainings, examination, schedules, inspiring stories of cadets and graduates. And for the first time here at Yanang Marino, we present to you the Kamaya Point News on Point. This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa www.pagibigfund.gov.ph. Nagsimula sa isang pangarap. Ako na po, ma'am. Ika'y tutulungang ibahin ang buhay na nakasanayan. Naka 24 months ka na sa pag-ibig. May panghulog na ako sa motor. Bagong motor. Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ng forever. At harapin ang bukas ng may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund. The Maritime Academy of Asia and the Pacific continues to sail forward with modern facility, active cadet sponsorships, advanced education and trainings. And as the premier maritime academy in the country, be a future world-class marine officers. Be at MAAP, ensuring excellence at sea at all times. Ang bawat bayaning Pilipinong magdaragat, may kaagapay, may kaibigan, may kakampi, may kasangga, may kabalikat. Ang iyong Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Kasama mo sa tunay na malasakit. Dahil Amusuk cares. Announcement to all UP High School Class of 58 in celebration of your 65th Blue Sapphire anniversary entitled The Last Hurrah. You're all invited for your homecoming on September 9, 2023, 6 p.m. onwards at the UP College of Law, BGC 32nd Street, Taguig City. See you there! This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Lingkod pag-ibig, tapat na serbisyo mula sa puso. Mga kamarino, halina't sama-sama nating kilalanin ang the man behind the letters of a lost navigator. Facebook page po yan ha, na may 30,000 followers nga lang naman, di ba? Ibang klase ang ating kamarino. Ating pakinggan ang kwento ni Dan Cantores na nagmula rin po yan sa Maritime Academy of Asia and the Pacific Class of 2014. Hindi maitatanggi na marami sa ating mga kamarino ang may natatagong talentong pagkanta at
pagsayaw. Dahil ito ang nagsisilbing libangan nila sa araw-araw, pamawi naman daw sa puyat, pagod at lungkot na kanilang nararamdaman. Ngunit ang kamarinong makakasama natin para sa araw na ito, aba, tila'y nagpamalas ng kakaibang talento. Si Duncan Torres ay isang licensed master mariner. And according to Torres, naghihintay na lamang siya na makamit ang minimithing promotion. My name is Duncan Torres. Duncan Yoko Torres. I belong to MAAP class 2014. We call that class Vareleyas. I graduated 2014 and sa barko I'm a second officer. I'm currently a licensed master mariner and looking forward for promotion sooner. Si Torres ay isa rin sa mga sumubok na pasukin ang mundo ng maritima. Kahit pa nga hindi ito ang kanyang pangarap. Paano kaya napasok si Torres sa pagmamarino? Actually, ma'am, during that time, I was not sure what to take back as my course for college. And then just so happened that I was part of our CAT Corps during my high school days. And one of my close friends, he told me na mag-exam sila sa MAAP. So I was not aware what MAAP was. But then he said, okay, if you study there will be free lodging, free tuition, almost everything. Wala na kang bayaran. So I said, what if I try something different na, alam mo yun, makaka-challenge ka. So I said, okay, I'll push for this. And since I was not yet sure about what career track I should be following, pinagpasuggest ko na lang. During that time, when I took my exams sa ibang university. Actually, to be honest, I only took 2 exams. As I remember, nung high school ako, it's in UP. So I passed this UPCAT in UP Los Baños, and supposedly I should be taking a biology course. Sabi ko, magpi-pre-med ako. And then again, I realized mahirapan yung parents ko kasi my dad is just earning minimum wage. And yung nanay ko is nagtitinda siya ng mga fishbowl, ng kikiam. So I said, it would be difficult later on for them to provide para sa tuition namin. So I said, I'd be more practical and just choose MAAP. Hindi naman niya pinagsisihan ng kursong kanyang kinuha sa Maritime Academy of Asia and the Pacific. Dahil kung i-compare nga daw ang kanyang buhay noon sa kanyang buhay ngayon, aba, malayong malayo at malaki ang pinagbago nito. In terms of lifestyle, I can say na as of now, there's a huge gap, there's a huge difference between our lifestyle before and our current lifestyle now. Kasi a lot of things na I wasn't able to buy or yung mga lugar na hindi ko kayang puntahan now, it's very easy for me to go there. It's kind of easy for me to afford stuff now kasi medyo okay. Hindi lang sa medyo, pero okay talaga yung yung compensation if you work in the maritime field. And at the same time, marami na rin akong na-acquire na assets na akala namin hindi namin kaya. So I'd say being a seafarer is a huge blessing. If hindi ako siguro nakapagbarko, I'm not sure if those stuff which we currently have right now makukuha ko agad in such a short span of time. Halos lungkot at saya ang nararamdaman ni Torres sa tuwing siya ay aakyat ng barko. Lungkot dahil may iwanan muli ang kanyang mga magulang at masaya dahil unti-unti na niyang naaabot ang kanyang binubuong pangarap. Ako po kasi every time before I go on board, as much possible, nag-iipon ako ng mga e-pubs na free. Or sometimes doon sa Kindle ko, bumibili ako ng mga publications na pwede ko mabasa. I love reading books. I really love reading books. I prefer reading books over watching movies. Ang bawat obra na kanyang sinusulat ay mula sa iba't ibang karanasan sa kanyang buhay, mapatrabaho man o personal. At mula sa kanyang experiences na nais ibahagi sa Facebook page na kanyang ginawa para lamang sana magsilbing rant a
account. Isang malaking sorpresa kay Torres na marami ang tila nakaka-relate sa bawat Facebook post niya. Kaya naman mula sa pagiging rant account, minabuti ni Torres na gawin itong isang inspirational and motivational Facebook page para bigyan ng karagdagang tibay ng loob ang ating mga kamarino at para na rin iparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa. I've decided not to name myself back. I'll just be writing some random stuff. Siguro mga rants. Alam mo naman tayo kapag medyo bata-bata pa. We tend to get too emotional. Sometimes I just said, okay, I'd like to write which I cannot talk about mostly in person. So let's make some sort of an alter ego as the Lost Navigator and just write things out. Mga ano natin, mga pinayag natin, or sometimes yung mga simple joys natin in life. So I said, okay, I'll start this out since medyo nahihilig ako that time sa journaling. Kasi I told myself before na since wala akong masyado nakakausap dito sa barko, dati kasi na-assign ako one time sa barko na wala masyadong Filipino, so I don't have anyone to talk to madalas, and I just go to writing. Journaling was one of my saviors back then pagdating sa homesickness and alam mo yun, sa mga stress sa barko. So that's how it started. During our time, I was one of the members of the Kamay Point publication for our class. I was the literary editor. We published several magazines na project din ng class namin. And I think because I've seen last time na they're still continuing it, one of their titles called The Equinox, that was actually my brainchild. I thought of that and ginawa namin yung project na yun as a collection of literary works, artworks from cadets. And yun, luckily it's still thriving. It's a collection of proses, poetries, some creative writings, literary works, tsaka mga drawings ng mga cadets. During that time, parang naisip namin na, okay, we do have the Kamay Point publication as a magazine, but we don't have a booklet na compilation kasi we have a lot of submissions from the cadets, and they say, why waste all of these efforts na ginawa ng mga cadets natin? Why can't we compile it? So yun, nabuo naman siya and successfully na-publish naman. It was not actually a written piece, but ano siya, mga photos ko and drawing. So even though I was the literary editor, that time I focused mostly on graphic arts. Because I paint and I enjoy photography as well. In fact, aside from this joining in writing contest or for graphics illustration, I also partake on competitions involving photography. Diyan ako first love ko talaga po yung visual arts. Bago ko na simulan yung writing. Just so happened that siguro mas na-appreciate ng tao yung mga write-ups ko compared to my paintings and my photos. At hindi lamang yan mga kamarino, dahil ang animations and posters na ginagamit ni Torres sa kanyang inspiring Facebook post, siya rin ang gumagawa. O diba, tunay na napakatalentadong marino si Duncan Torres. If you notice, the first few entries of that Letters from a Lost Navigator mostly are photos and just some captions based on the photos. But I thought na somehow lacking. Hindi masyadong naano yung mga tao. Kung hindi sila masyadong na-attract. Then I just realized, okay, I am doing art commissions for publishers as well. And I'm doing character designs. I said, what if I mix it up? Since I already do the writing, dagdagan pa natin ng konting flavor. Let's make some more art as well na related doon sa mga sinusulat ko para naman damang-dama natin lalo dito. Mula sa mga kakaunting followers, lumagpas na sa 30,000 followers ngayon. Hi, Small Duncan. So, what I would like to say is, Ray, you did it. You told yourself na
Later on, you will be a licensed master. Okay, you got your license already. You already made your parents proud. Lagi na yung sinasabi mo, proud sila sa'yo, ganyan. You actually did great all these years. And you know what? A lot of people always say na swerte ka kasi nabiyayaan ka ng ganyang talent or nabiyayaan ka ng ganyang mga bagay sa buhay. Pero I am not just going to say that you're lucky. I'm going to commend you for doing a good job. And I'm going to commend you for striving hard, for working hard, and for sacrificing most of your childhood. Pagsasaya, in order for you to arrive at this point. Way to go, buddy. You really made a lot of people proud. You made this present self of yours really proud. And hopefully, yung stories mo will serve as an inspiration for the younger generation as well. No matter how small our stories are, siguro, I would like to say is, you guys are the best. If it wasn't for you, siguro, it's going to be so hard for me kasi growing up alone, growing up as an only kid, it's really hard to deal with certain emotions. And for me to be able to meet such genuine people siguro and friends, even though in my later years na rin, or during my earlier years in life kasi meron parang ako mga kaibigan from high school who are still keeping in touch. I'd say you did a pretty good job staying. You did a pretty good job listening. Kasi those are the struggles these days nung medyo mga shut-in sa bahay. Yung hindi masyadong mga naglalabas. And I hope na continuously magkakasama rin tayo later on. I hope hindi tayo magkasawaan sa mga kwentuhan natin. And from time to time, I will try to make sure na I'll be in touch with you all. Sana naman, after several decades more, solid pa rin. Para kay Torres, kung sakaling siya'y tumigil sa pagbabarko, nais niyang ibahagi ang kanyang natutunan bilang isang magdaragat at ibalik ang pasasalamat sa akademiya na nagbigay sa kanya ng oportunidad patungo sa magandang kinabukasan. I already have my certificate as an instructor. So, possible I might teach in the future sa academy namin. So, I really would like to give back to my alma mater, to MAAP. Mula sa Yanang Marino, we are proud of you, Duncan Torres, for doing a job well done. Congratulations, Kamarino, at yan ang Marino. This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa www.pagibigfund.gov.ph. Nagsimula sa isang pangarap. Ako na po, ma'am. Ika'y tutulungang ibahin ang buhay na nakasanayan. Naka 24 months ka na sa pag-ibig. May panghulog na ako sa motor. Bagong motor. Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ng forever. At harapin ang bukas na may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund. The Maritime Academy of Asia and the Pacific continues to sail forward with modern facility, active cadet sponsorships, advanced education and trainings. And as the premier maritime academy in the country, be a future world-class marine officers. Be at MAAP, ensuring excellence at sea at all times. Ang bawat bayaning Pilipinong magdaragat, may kaagapay, may kaibigan, may kakampi, may kasangga, may kabalikat. Ang iyong Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Kasama mo sa tunay na malasakit. Dahil AMUSUP cares.
Announcement to all UP High School Class of 58 in celebration of your 65th Blue Sapphire anniversary entitled The Last Hurrah, you're all invited for your homecoming on September 9, 2023, 6 p.m. onwards at the UP College of Law, BGC 32nd Street, Taguig City. See you there! This portion is brought to you by Pag-ibig Fund, lingkod pag-ibig, tapat na serbisyo mula sa puso. Alam nyo ba na ang Gig Oca Robles Siemens Hospital ang pangatlong hospital na itinayo ng Union or Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines upang mas maging convenient para sa mga miyembro at family members ng AMOSUP na naninirahan sa Mindanao? Para sa araw na ito, makakasama natin ang Medical Director ng Gig Oca Robles Siemens Hospital Davao. Walang iba kundi si Dr. Richard John Pexon na magbabahagi sa atin patungkol sa iba't ibang health services na ino-offer ng nasabing hospital. I am Dr. Richard John Pexon, Medical Director of the Gig Oca Robles Siemens Hospital Davao. The hospital, we had the inauguration on August 4, 2008 in Davao City. We are a level 2 hospital, meaning that we offer the 4 major services in our hospital: internal medicine for adult patients, OB, obstetrics and gynecology for the pregnant women who are usually the wives of the seafarers. We have pediatrics for the children, and then we have surgeries or operations. We have 50 beds. We are a 50-bed level 2 hospital accredited by the DOH and PhilHealth. It is also said that they cater more on the dependents than seafarers themselves. We have more dependents than the seafarers. The latest count, we've already serviced around 7,000 seafarers and around 16,000 dependents of AMOSUP. At tulad ng ibang AMOSUP hospitals, hindi rin papahuli ang Gig Oca Robles Siemens Hospital Davao na mayroong sariling sailors' home at sports complex. We have the sailors' home. And right now, we are going back again to the normal capacity. Probably around 10, 12, 15 seafarers per day stay in our sailors' home. So we're already doing that. We've already opened our sports complex. So now the families of the seafarers can now enjoy our sports complex, the free swimming pool. We have a basketball court. So we are now again fully operational, but then it has to be done by appointment now because we cannot accommodate a huge group of people. It has to be one family at a time for their protection also. Patuloy ang AMOSUP sa pagbibigay ng iba't ibang tulong at serbisyo para sa mga miyembro nito at kanilang pamilya. Usaping medical man o pang-personal, ang Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines ay laging nakaagapay, mapaluzon ka man, Visayas o Mindanao. Ang AMOSUP ay handang magbigay ng tulong dahil ikaw, ako, tayo ay AMOSUP. This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Fund your forever with Pag-ibig Fund. Mag-register na sa www.pagibigfund.gov.ph. Nagsimula sa isang pangarap. Ako na po, ma'am. Ika'y tutulungang ibahin ang buhay na nakasanayan. Naka 24 months ka na sa pag-ibig. May panghulog na ako sa motor. Bagong motor. Gagawa ng hakbang para mapaghandaan ng forever. At harapin ang bukas ng may maaasahan. Simulan mo na ang forever mo ngayon. Fund your forever with Pag-ibig Fund. The Maritime Academy of Asia and the Pacific continues to sail forward with modern facility, active cadet sponsorships, advanced education and trainings. And as the premier maritime academy in the country, be a future world-class marine officers. Be at MAAP, ensuring excellence at sea at all times. Ang bawat bayaning Pilipinong magdaragat, may kaagapay, may kaibigan, may kakampi, may kasangga, may kabalikat. Ang iyong Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines. Kasama mo sa tunay na malasakit.
Dahil Amusuk cares. This portion is brought to you by Pag-ibig Fund, lingkod pag-ibig, tapat na serbisyo mula sa puso. Grabe, hats off talaga ako sa ating mga talented seafarers and cadets. Aba, iba talaga sir ha, pag galing sa maap ha. Ibang klaseng hubog ha. Ang gagaling talaga nila. Pagkabasayawan, ikaw rin nagturo? Hindi Wala, ako nagturo. Hindi ako nagturo. Kantahan. Ayun. Pwede. Oh, ayan. Anyway, ang gagaling nyo mga friends dyan sa Maritime Academy of Asia and the Pacific, and you continue that. And of course, vie for excellence all the time. All the time. Yan. Uy, Admiral, congratulations ulit ha. Kasi bukod dun sa Kamaya Point Magazine, meron na kayo news production. Wow, audiovisual. Galing ha. Talagang iba ang talento ng ating maap, hindi lang talaga pagmamarino, lumalawak ng lumalawak. At syempre, aabangan din dito sa ating programa yan. Inibitahan natin lahat na abangan dito sa program yung kanilang production ng o palabas ng mga production. At nandun din po sa Facebook page at saka YouTube ng MAAP. Yan, abangan nyo yan. Kasi yung mga aspiring students, yung mga alumni ng MAAP, baka may mga bali-balita dyan, di ba? So yan ang pakakaabangan ninyo. Well, anyhow, congratulations again kay Duncan. Ang pangalan niya ay si Duncan Torres. Yan, congratulations. Madagdagan pa sana yung 30,000. Sasama na kami dyan ni Admiral. So, 30,000, 001 and 002. Ayan! Yay! O, sana marami po kayong natutunan sa ating episode ngayong araw na ito. Pagbibigay ng impormasyon sa mundo ng maritima. At mga kwento magbibigay inspirasyon para sa inyo. Kaya kung na-miss ninyo ang mga episodes sa araw na ito, mapapanood niyo po ninyo sa Facebook. Hanapin lang po ninyo ang Yan ang Marino. At maaari rin sa ating YouTube ha, sa My Channel or Mare Yao Channel. Ayan. At magsama-sama po tayo muli sa susunod na Sabado from 8 o'clock to 8:30 in the morning kasama ng breakfast. But for now, anchors away. Bye everyone! Bye-bye! Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang umaga po sa ating lahat mga kalakbay at halina't ating tuklasin ang magagandang bayan dito sa ating bansa. May kanya-kanyang estilo, kultura at dating pero iisa ang tungo. Ang ibig nating marating ay ang lakbayin, ang magandang Pilipinas. Siyempre, alamin din natin ang kanilang mga makabulang istorya, gayon din ang masasarap na pagkain at magagandang tanawin at ang kanilang mga makulay na sining at kultura. Makasining at makakulturang programa ng National Commission for Culture and the Arts sa pangunguna ni Chairman Ino Manalo at ang ating Knights of Rizal segment, Pahina ng Kasaysayan.
Samahan niyo po kami kasama si Mayor Jeremy Calderon ng Bayan ng Angono Rizal para sa makabuluhang paglalakbay tuwing alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga dito sa PTV 4. Kasama mo para sa bayan tuwing alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga ng Sabado para sa ating programang Lakbayin ang Magandang Pilipinas. Sa magandang Pilipinas, sama ang lahat. Sa magandang Pilipinas, bida ang lahat. Sa sigla ng taong bayan at gobyernong matapat, tayo ay papatnubayan. Sama-samang aangat sa masaganang Pilipinas, pinagpalang Pilipinas. Sa magandang Pilipinas, uunlad tayong lahat. Lakbayin ang magandang Pilipinas. Sa pahina ng kasaysayan, kasama ang ating Knights of Rizal. Ating pong balikan ang makasaysayang kaganapan sa araw na ito. Noong ika-12 ng Setyembre taong 1896, ang 13 martir ng Cavite ay sinintensyahan ng kamatayan ng mga otoridad ng Espanya sa Plaza de Armas malapit sa Fort San Felipe sa Cavite City dahil sa pagsali ng mga ito sa Rebolusyong Katipunan. Sa mga ulat ng plano na napipintong laban sa gobyerno, mabilis ang naging reaksyon ng mga Espanyol na nagresulta sa malawakang pagbitay ng 13 martir. Ang 13 martir na may edad mula 31 hanggang 64 na taon ay kinulong, pinahirapan at sinintensyahan ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbaril o firing squad. Ito ay para ipakita sa madla at upang pasupuin na rin ang mga nagbabalak na mag-aklas, 10 sa kanila ay miyembro ng Mason. Kabilang sina Mariano Inocencio, Jose Laliana, Eugenio Cabezas, Maximo Gregorio, Hugo Perez, Severino Lapidario, Alfonso de Ocampo, Luis Aguado, Victoriano Luciano at Feliciano Cabuco. Habang ang 3 hindi miyembro ng Mason ay sila Francisco Osorio, Antonio San Agustin at Agapito Concio. Matatandaan na sinintensyahan din ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbaril o firing squad ang ating pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal noong ika-30 ng Disyembre taong 1896 sa Bagong Bayan na ngayoy Luneta sa Maynila. Gayunpaman, ang pagkamatay ng 13 martir kasama ang marami pang iba sa mga lalawigan na sumapi sa revolusyon at nagpaalab upang ipagpatuloy ang laban na humantong sa matagumpay na kalayaan ng Pilipinas noong ika-12 ng Hunyo taong 1898 sa proklamasyon ni General Emilio Aguinaldo. Sa pag-alaala ng 13 martir noong 1906, isang monumento ang itinayo sa lugar kung saan sila binaril. Idilagay rito ng kanilang mga pamilya ang kanilang mga labi sa paanan ng monumento. Ang kabisera ng Cavite ay pinalitan din ng pangalan na 13 Martires para sa kanilang karangalan at ang 13 nayon nito ay pinangalan sa bawat isang martir. Sa NCCA segment na nais pagyamanin ng ating sining at kultura ay atin pong subaybayan kasama ang National Commission for Culture and the Arts. Inimbitahan ng National Commission for Culture and the Arts ang mga miyembro ng media para sa isang press conference noong September 3, 2023 upang isulong sa kauna-unahang pagkakataon ang mga programa ng Philippine Creative Industries Month.
Sa pagpapatawag na ito ay may temang Celebrating Filipino Creativity, Advancing Creative Philippines. Magkatuwang ang NCCA at Department of Trade and Industry na siyang pangunahing ahensya sa pagpapalawak ng kamalayan ng publiko kaugnay sa programa ng PCIM. Ayon sa Republic Act 11904 o mas kilala bilang Philippine Creative Industries Development Act na nilagdaan noong 2022, ang siyang nag-uutos na higit pang paunlarin ang mga malikhaing industriya sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagprotekta at pagpapalakas ng mga karapatan at kakayahan ng mga malikhaing grupo, artista, artisan, malilikha, manggagawa, katutubong pamayanan at kultural, content providers at mga stakeholder ng industriyang malikhain. Cities Network na salient feature ng batas kung saan gusto natin i-empower yung mga local chief executives natin for creative governance at kung paano makaka-responde sa pangangailangan ng ating mga malikhaing Pinoy sa barangay. Ay isa pang salient feature ng batas ay yung mga existing na mga negosyo center sa lahat ng LGU. Gusto natin siya gawing one-stop shop para sa lahat ng mga creatives na gusto i-register ang kanilang mga produkto, ang kanilang mga negosyo at ma-avail yung mga serbisyo ng gobyerno. Kasi minsan talagang may karagatan sa pagitan ng creative sa barangay at yung mga batas na ganito na national government agency at nagpapatupad. So at least man lang meron ng puntahan sa local level ng ating mga malikhaing Pinoy. At pangatlo, meron din tayong section dun sa batas na kung tawagin ay Creative Education and Instruction. Kung saan ang DepEd, CHED at TESDA ay kailangan makipagtulungan sa ating mga malikhaing mga firm or kumpanya para mas ma-address yung pangangailangan ng mga kumpanya ng training na nangyayari sa ating mga educational and technical vocational institutions. Kasama rin sa batas yung pagbibigay ng scholarships, hindi lamang sa mga malikhaing kabataan, kundi din sa mga malikhaing Pinoy na nakagraduate na gusto maghasa sa kanilang mga pinagkakabalahan, kanilang mga career. And of course, yung nabanggit din kanina sa presentation is yung supportahan yung mga non-formal learning modalities na meron tayo ngayon sa ating komunidad. Isa dyan ang mga museums. Dapat matulungan ng lahat ng museums sa ating bansa, privado man yan or pampubliko. Pangalawa, dapat matulungan ng lahat ng gumagawa ng mga webinar at ng mga online seminar na naglalayong makatulong sa ating mga creative workers at creative youth. Pangatlo, dapat makatulong ang malikhaing Pinoy sa ating mga Schools for Living Tradition na programa ng NCCA para yung ating malikhaing Pinoy ngayon hindi nila makalimutan ang kanilang kultura at tradisyon, lalo na yung mga ngayon ay medyo naglalaho or medyo nagko-contract kasi hindi pumapasok or hindi na-appreciate ng ating malikhaing kabataan ang mga tradisyon na sinimula ng kanilang mga ninuno. And of course, support din sa mga creative residency programs, whether gobyerno man or pribadong sektor, ang nagpapatakbo because isang paraan ito para ang creatives mula sa ibang lugar ay pumunta sa inyong city or municipality para makapag-network, makapag-jamming, makapag-collaborate dun sa mga creatives dun sa inyong barangay para kumbaga nagiging mas kilala ang creatives sa barangay dun sa national or sa level ng national. So actually, marami pong mga programa Philippine Creative Industry Development Act na talagang mararamdaman at mapapakinabangan ng ating mga 7 million higit na malikhaing Pilipino. Naroon sa nasabing press conference sina Dr. Julius Liano Jr. ng DOST, Direktor Paulo Tukbang ng DOT, Dr. Rafaelita Aldaba ng DTI, Congressman Christopher De Venecia, Marichu Teliano ng NCCA,
Yusek Roel Barba ng Intellectual Property Office at Dr. Emilio Bersosa ng DICT. Tatalakayin ng workshop ang iba't ibang paksa tulad ng events management, shoemaking, parol making, jewelry making, t-shirt printing, basic comics at book selling, at mayroon ring songwriting, theater acting, dance, puppetry, pottery, painting, basic photography, baybayin, pabalat making, traditional weaving at paper craft series. Kasama rin dito ang Learning Filipino through Wikaharian para sa audiovisual media ng Knowledge Channel Foundation at Learning through Minecraft exhibit ng DOST para sa digital interactive media. Habang ang konsyerto naman ay magiging plataforma ng mga lokal na artista upang mailahad ang kanilang malikhaing pagtatanghal. Ito ay may layunin ring ipakita ang kultura at sining ng bansa. Layunin ring dalhin ng NCCA ang mga produkto ng industriyang ito sa Bacolod at Iloilo na pinamagatang Perya ng Sining, Bukal ng Galing. Dagdag pa ay pinagmamalaki ng DTI ang dalawang mahalagang programa na pinag-isipan kasabay ng nasabing pagdiriwang. Ito ang Fiesta Kucha, the Philippine Regional Creative Festivals at Lunsod-Lunsad Call for Creative Proposals. Ang Fiesta Kucha ay isang pinagsama-samang sigla ng mga fiesta ng Pilipino sa isang narrative charm na tinatawag na Pecha Kucha, isang Japanese onomatopoeia para sa chit-chat. Ito ang nagsisilbing center stage para sa pangrehiyong talento at pangmalikhaing pag-uugnay at pag-unlad. Samantalang ang Lunsod-Lunsad ay inisyatibo ng DTI na naghihimok sa mga syudad ng bansa na may pamalas ang kanilang malikhaing yaman na matatagpuan sa kanilang lokalidad. Ang mahakbang na ito ay sumisimbolo sa hindi natitinag na dedikasyon ng pamahalaang nasyonal sa pag-aalaga ng pagkamalikhain at pagbabago ng bansa. The goal here is really for a creative future. And what do we mean by creative future? A future in which creativity is front and center to our daily lives. And a future where our creative youth will be empowered rather than discouraged to join the creative sector because of age-old mindsets or paradigms na walang pera sa sining or mahihirapan ka kung pumasok ka sa sector na yan. It's so not the case as proven by other countries where there is more significant priority and support being given by their governments and as well as by their private sector to their creative workforce. So siguro yung mensahe ko sa ating mga malikhaing Pinoy ngayon is sana na-excite na kayo dahil parang yung ating creative future is already upon us. Ginagawa na natin ang paraan para mas maging sustainable ang pagkakaroon ng career sa pagiging isang malikhaing Pinoy. Pero it's not to say na wala rin silang responsibility or wala rin silang counterpart dun sa mga ginagawa ng gobyerno ngayon. One, kailangan nilang manatiling vigilant. Kailangan nilang manatiling engaged. Diba? For example, sa usapin ng budget, lahat ng mga malikhaing Pinoy natin, dapat sumusulat sila sa kanilang mga congressman para suportahan ang budget ng malikhaing Pinoy. Dapat sumusulat din sila sa kanilang mga senator para bigyan ng karampatang pondo ang malikhaing Pinoy. Dapat nakikipag-engage sila sa kanilang local chief executive, yung mayor. Dapat pinakaintindi nila sa kanilang mayor, even sa kanilang barangay captain, kung ano ba ang kahalagahan ng kultura at ng magiging malikhain sa komunidad at sa pag-build ng ating nation or nation building na kung tawagin. They have to remain steadfast. Bilang pagtatapos, nagpapasalamat ang hensya kasama na ang mga tagapagsalita nito sa lahat ng mga miyembro ng media na dumalo. Sa mag-ama magkasama sa programa, subaybayan po natin ang mga kaganapan dito lang sa tinaguriang Art Capital of the Philippines and home of the Gigantes Festival, ang Angono Rizal, kasama si Mayor Jerry May Calderon.
Sa paggunita sa ika-50 taon ng pagkakadeklara ng Angono Binangonan Petroglyphs bilang isang pambansang yamang pangkalinangan o National Cultural Treasure ng ating bansa, isang natatanging pagtatanghal ang binuksan sa SM Center Angono Arco dito lang sa second floor ng SM Center Angono. Kasabay ng pagdiriwang ng Pambansang Araw ng mga Bayani noong Lunes, August 28, 2023, pinangunahan ni Angono Mayor Jerry May Calderon at Overall Program Coordinator Mayor Vice Jerry Calderon ang selebrasyon ng 5 dekadang pagkilala sa sinasabing pinakamatandang gawang sining o oldest known work of art dito sa bansa. Kasama ang ilang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at mga barangay, gayon din ang mga alagad ng sining, mga kawani ng pamahalang bayan, mga paaralan, kasama ang kapulisan at pamatay sunog at mga opisyal ng SM Center Angono ay binuhay sa mga nagsidalo ang kahalagahan at ang kaugnayan ng kilalang mga ukit sa bato sa sining ng Angono. Ang Angono Binangonan Petroglyphs ay matatagpuan sa kabundukang bahagi na malapit sa pagitan ng dalawang bayan. Taong 1965 habang nasa gawain ng Boy Scout, napansin at natuklasan ito ng kilalang pintor mula sa bayan ng Angono na si Carlos Botong Francisco. Aabot sa 127 mga intrukit na tila imahe ng mga hayop at tao. Tinataya ng mga ekspertong nagsuri nito na ito ay iniukit bago matapos ang Neolithic period o 2,000 taon bago isilang si Kristo. 1973 nang ito nga ay kilalanin at ideklara ng National Museum of the Philippines bilang National Cultural Treasure. At taong 1985 nang mapasama sa listahan ng World Inventory of Rock Art at bahagi ng talaan ng UNESCO World Heritage Site. Ang mga larawan na kinikilalang mga ukit sa bato ay siyang tampok ngayon sa photo exhibit na magtatagal sa SM Center Angono hanggang sa katapusan ng Agosto. Samantala, isang sining pagtatanghal din ang makikita sa Angkla Art Gallery. Tampok ang obra ng mga kababaihang pintor na bumubuo sa grupong Lambana. Ang group art exhibit na nagbibigay halaga sa ika-50 taon ng pagkakadeklara ng Angono Binangonan Petroglyphs bilang National Cultural Treasure ay pinamagatang Petros na ibig sabihin ay bato na siya rin pinanggalingan ng tawag sa lugar na ang ibig sabihin inukit sa bato. Naghahatid ng mahalagang impormasyon at balita ang Golden News na sa serbisyo may puso. Kalahating oras pong muli ang lumipas at kalahating oras ng makabuluhang talakayan na nagpayaman sa ating kaalaman. Sa susunod pong Sabado, sa ganap na alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga, ay tunghayan niyo po muli ang aming mga inahandang programa. Kung may mga mungkahi at suggestion po kayo, ay maaari niyo po kaming kontakin sa aming Facebook na nakasulat sa ating TV screen. At mapapanood din po ninyo sa ating internet o sa ating mga YouTube, lakbayin ang magandang Pilipinas. Huwag po tayong maging banyaga sa ating sariling bayan. Maganda at hitig sa likas na yaman at kultura ang ating bansa at dapat natin itong tuklasin, kalingain at dinangin. Ating pong ipalaghanap ang Rizalismo na nilagdaan ng Pangulong Elpidio Quirino, Republic Act 646 na mga gawa at aral ng ating bayani ay ating isabuhay. Ang bayaning Jose Rizal. Siyempre, sa lalawigan po ng Rizal, ang YES program o Inares Ecosystem ay malakas na isinusulong segregation mula sa mga tahanan, sa mga barangay at sa ating pong transfer station bago dalhin ito sa landfill. Malakas ang suporta ni Governor Nina Inares at Congressman Duabit. Siyempre, kung tayo po ay maglalakbay, lakbayin muna ang magandang Pilipinas o sa pamagitan ng aral ng ating pandemya, ang YouTube. Buksan po natin ang ating mga social media at dito ay ating makikita ang ganda meron ng ating bansa. Inaanyayahan po namin kayo sa susunod na Sabado
tuwing alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga tuwing Sabado. Dito sa ating programa, kasama si Mayor Jeremy Calderon ng Angono Rizal para sa ating programang Lakbayin ang Magandang Pilipinas. There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping as the battle gets closer. They can say what they want now, 'cause we'll be screaming now. We can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever want. Every spotlight, every soundbite, everybody who gave up is just a fuel for wanting him more than anybody against us. They can say what they want now, 'cause we'll be screaming now. We can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever want. By the order of the Knights of Rizal, our first assembly after pandemia. So now, put this into order. This is not another story. This is not another drill. I refuse to be another number now. Never staying down. This is something real. Bata ang nanginumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. I'll do it for the Let us keep on working and achieving towards unity, peace.
ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, at pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang sinyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ang mga gamot na nireseta. Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen at ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history. Pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. O ano, assignment. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin itong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pang-aalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahina-hinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV.
may now be seated. Good afternoon. We are gathered here this afternoon for the ceremonial signing of Memorandum of Understanding and launching of the Media and Information Literacy Campaign of the Presidential Communications Office. To formally begin our program, may we call on Presidential Communications Secretary Cheloy Velicaria Garafil to deliver her message. His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., sir, Secretary Benjamin Abalos, Chairman Prospero de Ver III, Undersecretary Eduardo Punay, Assistant Secretary Dexter Galiban, ladies and gentlemen, esteemed partners, members of the media, and advocates for better informed society, magandang hapon po sa ating lahat. Today, we stand together for an empowered and vigilant society. Today, we celebrate the launch of a unified effort by the Marcos administration and the most influential members of the digital media industry. We are not merely embarking on a mission. We are empowering a collective endeavor to exemplify the power of a whole-of-nation approach and indeed a whole-of-society commitment. Sa panahon po natin ngayon ay napakadali ng pagkuha ng impormasyon gamit ang mga bagong teknolohiya, online news at social media. Ngunit kasabay nito ang mabilis din pagkalat ng maling impormasyon. False narratives and fake news have the power to mislead, divide, and even cause harm or damage. Our responsibility then is clear, to arm our citizens with the tools to discern truth from falsehood. Sa tulong ng Department of Education, Commission on Higher Education, Department of Interior and Local Government, at Department of Social Welfare and Development, kami ay umaasa na magiging matagumpay ang layunan natin lalabanang ang misinformation at fake news. Together, we are taking on this feat that is not just crucial, but imperative for the well-being of our digital world. Our reach extends further with our partners, Meta, Google, TikTok, and X, reputable giants in the digital scheme. Their support strengthens our causes, underlining the gravity of our message. Our formidable alliance is committed to ensuring that truth and accuracy prevail in a society where every voice contributes to the chorus of truth. Sisimulan po natin ang ating mga kabataan dahil sila ang pinaka-expose sa digital landscape at sa mga panganib nito. Sa pamamagitan ng Media and Information Literacy Campaign, bibigyan natin sila ng mga kasangkapan upang kritikal na mapagsuri at makapag-validate ng mga pinagmulan ng mga impormasyon at malaman ang pinagkaiba ng panlinlang na kasinungalingan mula sa katotohanan. With our education sector equally dedicated to this cause, our campaign intends to introduce these efforts to the school curriculum to ensure that every student in the country is equipped to fight fake news. Ngunit ang ating misyon ay hindi lamang sa loob ng paaralan. Dadalhin natin ito sa ating mga komunidad. Magkikipag-usap tayo sa ating mga local leaders, civil servants, at ordinaryong mamamayan. We will enable them to navigate the digital world with discernment and responsibility. In doing so, we hope to raise a society of synthesizers, those who are able to use the right information at the right time for the right purpose to make the right choices. As we march forward, we envision a future that protects the fundamental rights of everyone. We therefore commit to tailoring today's efforts to address the needs of those who consistently face the exploits of fake news, women, children,
the elderly, and those without easy access to technology. Ladies and gentlemen, what we are launching today is a unifying force that calls upon every sector of our society to join hands and ensure the triumph of truth. It is a demonstration of what we can achieve when government, private partners, and citizens collaborate for the betterment of the country. In closing, let us remember that today we are not just witnesses to history. We are architects of change and champions of a more enlightened and empowered citizenry. Marami pong salamat at mabuhay po tayong lahat. Thank you, Secretary Garafil. At this point, may we request the President to lead the signing of the commitment wall, together with the Department of Interior and Local Government Secretary Abalos, Presidential Communications Office Secretary Garafil, Department of Social Welfare and Development Representative Under Secretary Punay, Commission on Higher Education Chairman De Vera III, and may we also invite DepEd Representative Assistant Secretary Galban and the representatives from our social media platforms to join and proceed on stage. We have Google Philippines, Meta Philippines and Thailand, and TikTok Philippines and Malaysia. May we request the President to kindly grant us a photo opportunity together with the Cabinet Secretaries and representatives from social media platforms. Thank you, Mr. President, and congratulations. We shall now proceed to the ceremonial signing. May we request the President to kindly witness the ceremonial signing between the Department of Interior and Local Government Secretary Abalos, Presidential Communications Office Secretary Garafil, Department of Social Welfare and Development Undersecretary Punay, Commission on Higher Education Chairman De Vera III, and DepEd Assistant Secretary Galban. The Media and Information Literacy Campaign intends to combat misinformation and disinformation, especially in the digital landscape. In order to achieve such a feat, the Presidential Communications Office established a partnership with the DepEd, CHED, DILG, and DSWD to target the youth in schools and in their communities. The top social media platforms are also here with us today to collaborate on measures to effectively equip the youth to become discerning consumers of information. Okay.
And now another photo op showing the newly signed Memorandum of Understanding. Thank you, Mr. President, Secretary Abalos, Secretary Garafil, Undersecretary Punay, Chairman De Vera, and Assistant Secretary Galban. And now may we call on Interior and Local Government Secretary Benjamin D. Abalos Jr. to introduce our guest of honor. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you very much to the Secretary of the Interior and Local Government, Secretary Benhur Abalos. Please take your seat. The Presidential Communications Office Secretary, Cheloy Garafil, and our Chairman, Chairman Popoy De Vera, the Department of Social Welfare and Development Undersecretary. Ngayon lang kita nakitang hindi na nakabarong dahil nakikita kami pagka bagyo eh. At saka pag may lindol, at saka pag kaya medyo disente tayo ngayon. All my fellow workers in government, my partners and in the private sector, the all-important private sector partners, especially for this very, very important subject matter that we are trying to address today. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon to you all. I am, of course, very happy to join the guests from the government and the private sector to witness the signing of the Memorandum of Understanding between key government agencies and the launching of the Media and Information, or MIL, project. In this day and age, the world has grown very much smaller because of technological advancements that hasten our integration into a single, cohesive digital society. The digital world is both borderless and also limitless, and everyone can now claim to be a netizen with just a few clicks of a mouse or a few touches on mobile devices, and we have joined the rest of the world when it comes to cyberspace. Back in the day, there was a time, a long time ago, some of the kids don't even remember this time, that we had to actually go out and engage with actual people, actual human beings, to engage in the exchange of information, in the exchange of, and to have a line of communication. But now we reach out to millions of people in the comfort of our homes, in our schools, in our workspaces, and through, of course, all the digital platforms that we have available to us today. News and information, which was, of course, delivered through what we now call the traditional media, newspapers, radio, television. Now, the multitude of information is available to anyone, anywhere, anytime. But that is information, pure and raw and unedited and uncurated and unexamined information. It is put out there. And that's why they say the internet is a great equalizer. Because the traditional media, for example, if you read an article that you're interested in or that you would like to comment on, that you would like to respond to, you write a letter. And you say, "Dear editor, I am in full agreement with the op-ed column that was written by your columnist last Thursday about blah, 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 blah." And that is the only way that you can communicate. Now, it is purely interactive. While the guy's doing his blog, you can be telling him,
Nah, that's not true. This is a completely different. We have a completely different experience. What you're saying might apply in your area, but it doesn't apply now. And this is why he or she is still in the middle of their vlog, is still in the middle of their post. And so that is how quickly now that interaction. That's why, as I said, it is called the great equalizer. And because anyone can be part of the digital world. But therein comes also the problem. When you talk to, for example, political commentators, and say you have been working for the New York Times for the last 35 years in the Middle East, or you have been working for Financial Times in Hong Kong for the last 35 years. And now we get our opinions not from that fellow who has been working in one place for 35 years, but we don't know where it's coming from anymore. We're not sure where it's coming from because anyone can go on the internet and spread their opinion. And everyone is entitled, of course, to their own opinion, but everyone also has the prerogative of being wrong. So that is where the problem arises. Because there used to be a joke, and we would say, it must be true, I read it in the paper. And people would say, don't believe everything that you read on the paper. We also hear the same thing now. It's on the internet, it must be true. And there, again, there's that we see, because they see that we are not sure. When we talk to that reporter or the commentator or the author who has been working at a certain thing for his entire life, their entire lives, and now they have somebody who is a 14-year-old who's just having fun and doesn't really know much about what they're talking about, come on the internet and say, and this is regarded with equal credibility. Because it's very hard for us to know, because it's also new. It's very hard for us to know exactly. So you go back, you do a little research. You find out who is this person. When during one of the best examples of this happening was during the pandemic. You would look, these people would say, this is thing that you can do, but they're saying, be pro-vax, anti-vax, do you wear a mask, don't wear a mask, it's a political statement. We were all confused. And there was very little that you could do to find out, except to find out who these people were. And as a funny example, a friend of mine sent me, I said, you should read it during the lockdown. He said, you should read this. This guy makes a lot of sense. Medyo may pagka-outrageous yung kanyang mga advice. So binasa ko, and I said, well, the only best way to do this is to find out who is this guy. Baka naman Mayo Clinic, di ba? Baka naman nasa Stanford Center ng Research. So I watched, I looked, and it was a pathologist. And I told my friend, I said, why are you listening to a pathologist? If they make a mistake, it doesn't matter, their patients are already dead. So we should not be listening to these people. And that's what we are attempting to do here. What we are attempting to do here is specifically, as Secretary Cello mentioned, we also direct our attention to young people because they are the most involved. They are the ones who consider being online, working on the internet as part of their life. It's like breathing to young people. But we must give them the tools to be able to look and see what are these things that we are reading. Totoo ba ito? Should we really be doing something about it? Should I worry? Or should I just not worry because this is what people are telling me? And then it goes into every part of our lives. It becomes dangerous. It became dangerous during the pandemic because people were giving some very outrageous advice, and this was hurting other people. But then it is now extended it has become such an important tool in the political realm. And we all hear about fake news. We all hear that the entire campaign, I've heard this
I've heard this in reference to somebody I know, that their entire campaign was based on fake news. Everything that they said on the internet was fake news. Well, maybe it's time that we give our kids, not only our kids, but our citizenry, the tools to be able for them to tell what is important, what is not, what is relevant, where the sources of these information come from. We have all heard the phrase, know your source. So that is perhaps the first step that we can do for our people. And to say, know your source. Tignan nyo kung saan galing, kung ano yung kwento na yan. Baka nag-inuman lang yung mga yan, tapos kung ano-ano naisip, sinulat sa internet. Naniwala naman tayo. Di ba? Kailangan bantayan natin yun. If you will notice, when we signed the poster on the Media and Information Literacy Campaign, what I wrote there is fight for the truth. And this is all that we are talking about, and this is as much as we are talking about. What we are fighting for is the truth. Because what is the very first casualty of all of these sometimes sinister, sometimes just mistaken, misguided activities, the first victim, the first casualty is the truth. And we must allow everyone to be able to discern for themselves. We will help them, but people have to learn to be able to discern for themselves what is real and what is not, what is propaganda, what is fact, what is data, and what is speculation. These are all the things that we would like for people to learn. And it is something that we have to learn. This is all very new. My sons laugh at me when I say, do you know that there was a time when there were no telephones and there were no computers? And yeah, Dad, sure. They just cannot imagine that such a world existed. But those, the younger generations here will remember that. And it has, but now this is the world that people face. It is not, I did not grow up with it. I grew up with it. I learned about computers and the digital world, cyberspace in school. But kids, 3-year-old, I saw a 3-year-old sinking his toy to his control box. So what are you doing? Oh, I'm sinking it. Sink it. 3-year-old kid. And but that's how involved we are. That's how embedded, how large a part all of this plays into our lives. We used to call it the information technology. Well, let us recognize now there is good information and there is bad information. And it's up to us to make sure that we cannot stop it. We cannot I don't think that there's ever been any country, no matter how much they wanted to try and stop the internet or to try and block or to try and cancel websites. They do for a little while, pero lilitaw din yan. We always somehow find a way in. So we have to find a way to make sure that whatever the inputs our people are getting, they have the capability. They have the ability to be able to discern between truth, speculation, propaganda, and outright lies. And that is the job that we are starting here today. And we need everyone to be involved. We have to you know, with the advent of AI, we can see that the tools that are available are becoming more and more powerful. And we're all very grateful when our machines do a little bit of their thinking for us. But it's also rather disconcerting when we are confronted by pure AI. Hindi na tao yung kausap mo, kung ano na lang pwedeng sabihin. And that's something that we have to learn how to deal with. And that is why what we are doing here today, starting this campaign, is very, very important. And that is why I thank you all
for being involved in this. It is immediate, it is urgent, and although I think that if we put our minds to it, there is a way to allow our people to be able to discern from truth and everything else. Thank you and good afternoon. Thank you, Mr. President. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maruming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maaagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak, at atay. Agad kumonsulta sa inyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha, o gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan. Maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguruhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran. At ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagpikan ti maysa senior citizen. Visayas, dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakapantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
ngayong araw sa Mag-Agri Tayo. Tampok ang FP Pagbabago, isang programa ng BFAR na naglalayong mapalitan ang nagsisilumaang bangkang kahoy ng ating mga mangingisda ng mas matibay at pangmatagalan na bangka na yari sa fiberglass. Tayo ay mag-aaral ng mga diskarte kung paano makatipid at matamo ang mataas na kita at magandang produksyon ng native na baboy. Sa Feed Pro TV, tayo ay matututo ng teknolohiya ng baboyang walang amoy. Ang lahat ng yan, dito lang sa Mag-Agri Tayo. Higit sa 200 milyong ektarya ng karagatan. Lagpas sa 36,000 kilometrong baybaying dagat. At higit kumulang sa 240,000 mangingisda. Sa kalawakan ng katubigan, naging katuwang ng bawat isang mangingisda ang kanyang bangka. Ang bangkang ito ay sumisimbolo ng kanyang paghihirap, pagsusumikap at pagpupunyagi sa bawat along kanyang kinakaharap. Ang bangkang ito ay kanyang pinagkukunan ng pag-asa, pag-asa na ang kanyang pinapangarap ng pagbabago ay balang araw makakamit. Hindi mapagkakaila ang importansya ng bangka para sa mga mangingisda. Ito ay siyang kayamanang kanyang pinakaiingat-ingatan. Ngunit sa pagdaan ng panahon, makikita ang mga bakas ng mga pagsubok na kinaharap ng mga bangkang ito. Mga bakas na nag-uudyok ng isang pagbabago. Pagbabagong makakatulong sa ating mga bayaning mangingisda na marating ang mas malalayong katubigan. Pagbabagong kayang tumagal sa panahon. At pagbabagong kayang makipagsabayan sa matataas na alon ng buhay. Dito nag-ugat ang isa sa mga pangunahing programa ng DABFAR, ang FB Pagbabago. Ang programang ito ay naglalayong mapalitan ang mga nagsisilumaang bangkang kahoy ng mga bagong bangkang yari sa fiberglass na mas matibay, maaasahan at mas makakalikasan. Sa kasalukuyan, meron ng lagpas sa 30,000 fiberglass boats ang nagawa at naipamahagi sa iba't ibang parte ng Pilipinas mula noong taong 2016. The FB Pagbabago Livelihood Program, one of the banner programs of the Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Important talaga ito. Unang-una, kailangan natin na i-replace itong mga wooden boats na to for conservation din. No, because earlier, gumagamit tayo ng timber dito or lumber. No? Hindi lang to basta-bastang lumber for the hull. Kailangan mo talaga ng matibay na kahoy. No? So, para ma-lessen to, ginawa nating fiberglass na siya. No? Tapos for their safety also. No? Kasi these fiberglass boats are equipped with displacement chambers na kung sakali man bumaliktad yung bangka nila during storms or bagyo, hindi lulubog yung bangka nila. And it's much stronger than wooden boats. No? Kumpara sa nakasanayang bangkang yari sa kahoy na tumatagal lamang ng 3 hanggang 5 taon, ang mga fiberglass boat ay maaaring tumagal mula 30 hanggang 50 taon. Bukod dito, ito rin ay masasabing matibay laban sa masamang panahon at mas ligtas na gamitin ng ating mga mangingisda. Dahil din sa programang ito ay libo-libong mga puno ang maliligtas mula sa pagkakaputol.
the positive side of knowing this, yung ating itong boat na ito, ano? Kasi of course, ang ating ginagamit pa ngayon ay yung mga bangka na kahoy pa, ano? Problema na nga natin ngayon yung mga kahoy na ating gagamitin. So, nakikita namin na ito ay isang paraan din to address our concern on illegal logging and of course, kakulangan na rin ng kahoy. Isa sa mga nakaloob sa programang ito ay ang pagtuturo ng kasanayan sa paggawa ng FRP boats sa ating mga mangingisda. Sa ganitong paraan, matuturuan ang mga mangingisda ng tamang pamamaraan ng pag-aalaga at pagsasaayos ng kanilang mga bangka kung sakaling ang mga ito ay masira. Ang kaalaman at kakayahang ito ay maaaring pagkunan ng mga mangingisda ng karagdagang pagkakakitaan. Kung kaya't ang BFAR ay patuloy na gumagawa ng iba't ibang mga training seminar upang masiguro na ang kalamang pang-teknolohiya na ito ay maisasalin ng maayos sa ating mga mangingisda. Bali, ang ginagawa natin ngayon o ang event na ating kinakandak ngayon dito sa Ilocos Norte ay ang FRP boat o Fiberglass Reinforced Plastic Boat Construction Training. So ito po ay 7 days na training po natin sa pag-construct po ng fiberglass reinforced plastic boat. Ito po ay naisipan po last year bago po matapos ang taon na pagmitingan po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kasama po ang ating kasama na Tanggol Kalikasan na mag-conduct po ng mga ganitong activities upang maipalaganap po yung modernisasyon sa ating mga bangka at mapalitan ang bangkang kahoy upang mabawasan ang paggamit ng mga punong kahoy sa paggawa nito. Dito po sa amin, sa atin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, libre po ang ating mga trainings na tulad po nito. No? Sa amin po, yung mga gusto po natin, mga mangingisda na gustong matuto, kami sa akin, hindi lang sa mga mangingisda, kundi mas maganda kung pati mga estudyante, lalo na sa larangan ng pangisdaan o sa industriya ng pangisdaan. Itong training na ito ng FRP para sa paggawa ng patrol boat ay mahalaga dahil matuto yung mga boat makers natin dito at saka yung mga technologies upang sila na mismo yung magiging taga-turo at saka taga-gawa dun sa kanilang respective LGUs upang mas maparami pa natin yung fiberglass na patrol boat at saka maging fishing boat na rin upang mag-shift na tayo from wooden boat into a fiberglass boat. Ang kagandahan at kahalagahan ng pagkakaroon ng training na ito ay hindi lang upang mabigyan ng education o kaya capacitation ng mga nag-training, kundi magkakaroon pa sila ng livelihood. Lalo pag nag-retire na sila o kaya kahit na mag-early retirement sila para mag-venture ng paggawa ng boat, ay malaking bagay ito para sa kanilang hanap buhay. At marami pa silang matutulungan na ibang mga fishermen din at matutulungan nila ang gobyerno patungkol doon sa pangangalaga ng ating kagubatan. Ito ay isang opportunity sa aming mga government provider kasi po ito ay mainam para sa amin kasi makatulong tayo sa environment. Kasi po sa ngayon napapansin natin na
ang climate ngayon ay pabago-bago, kaya maganda ito kasi hindi na tayo magpuputol ng kahoy para sa bangka. Kaya po, ang saya-saya namin kasi nung nagkaroon ng ganitong training talagang excited na kami. Maituturo ko ito sa mga kapitbahay o mga fisher folk. Kasi yung FRP, lahat ng bagay magagamit mo. Hindi lang sa fishing boat. Yung product ng FRP, pwede kang gumawa ng mga iba't ibang products. Pwede sa tricycle, pwede sa kahit pintuan ng bahay at saka bubong, pwedeng gamitin to po, ma'am. Kahit lamesa, pwede po. Ay, masasabi ko po sa training ay napakaganda po. Wala tulad ko pong may mga bangka rin pong fiber. Gumagawa rin po ako ng mga bangkang kahoy. Saka siguro pag nasira, marunong na rin pong akong gagawa. Ay napakatibay po kasi yung bangka po namin fiberglass din po. May experience na po kami. Kahit nalalagyan po ng tubig, hindi po siya lulubog. Kasi may flotation chamber po siya sa harap saka sa likod. I think we have covered the whole Philippines already. And we're happy to know that most of these boats are being used. And we have archived around 60 boat designs. Iba-iba talaga. From municipality to municipality. 5 to 10 years from now, we're looking at a more modernized boats. Siguro ang nakikita namin yung na-visualize ni Yusek Ching na parang cooperative na yung magiging operation ng mga boats natin. So we're looking at a bigger boat, mas malaking bangka, but as a group na yung pag-operate. We're just here, BFAR is here. May pandemic man o wala, may bagyo man o wala, andito pa rin kami, hindi kami absent. Hindi kami na-consider na frontliners, but during the pandemic, during the closure, we were there, holed up in our office, but we're still constructing FRP boats. Thank you na lang. Thank you very much for everything, especially to the technicians, the technical staff of the FB Pagbabago. Thank you for your understanding. Thank you for your patience. We hope to see you soon again, and we expect more work talaga. We work non-stop. Ang mensahe ko sa mga fishermen, fisher folks at kapwa kong law enforcers, both in the government at saka sa private at saka yung mga stakeholders natin, mga fisher folks, dito na tayo sa fiberglass boat, mas matibay, mas mabilis, mas matagal. At kung dito tayo, hindi tayo malalamangan ng mga intruders at mga poachers. Suportahan natin itong programa ng gobyerno na ito upang tayo rin ang makikinabang sa wakas. Ang masasabi ko, 10 years magmula ngayon ay siguro karamihan sa mga bangka natin na magagamit ay palagay ko fiberglass boat na kasi wala nang wala nang kahoy na magagawa, mapuputol kasi ubos na ang ating kagubatan na magkukunan ng mga bangka. Siguro next 10 years, palagay ko 90% siguro fiberglass boat na lahat. Sa pamamagitan ng programang ito, inaasahan na ating makakamit ang pagbabagong hinahangad ng lahat. Isang likas kaya, matatag at mayaman na industriya ng pangisdaan. Susunod, tayo ay mag-aaral ng mga diskarte kung paano makatipid at matamo ang mataas na kita at magandang produksyon ng native na baboy.
proyekto po na to ay, ang title niya ay Development of Strategies for Low-Cost Organic Farming, the Microbial Flora and Parasite Fauna of Philippine Native Swine. So ito po ay pag-aaral natin ng mga mikrobyo at mga parasito na nakikita natin sa sistema ng ating mga katutubong baboy. Ito po ay unang-una, mahalaga sa kalusugan ng ating mga katutubong baboy, at pangalawa ay kung ano ang epekto niya sa mga local farmers, kalusugan din ng mga local farmers at ang kanilang mga pamilya, na kung saan ito kasi ay common na backyard farming practice, lalong-lalo na sa lugar ng Quezon Province. Meron po kasing increased demand ng ating Philippine native swine. Tumataas ang demand dahil ito ay unang-una yung kanyang tinatawag natin na nutraceutical values at yung kanyang masarap na karne. Ito ngayon ay ginagawang lechon na kung saan mas mataas yung nutraceutical value niya, at in terms of the price, mas mataas ang presyo. So ito ay makakatulong sa ating mga local farmers dahil magdudulot ito ng mas mataas na income sa kanila. Mas mataas ang presyo ng karne kaysa doon sa commercial na baboy. Para sa isang local farmer, mas madali itong alagaan kasi mas malakas ang resistensya niya laban sa iba't ibang klase ng sakit, at malakas din ang resistance niya sa paiba-ibang klima natin. Hindi mo na kailangan pa na magbigay ng mga antibiotics tulad ng bawas sa mga commercial swine. Talagang regular ang pagbibigay ng mga gamot or antibiotics o kaya mga bakuna para labanan yung mga sakit. Itong mga baboy na to, mga katutubong baboy, sa isang low-cost farming, hindi na ito binibigyan ng mga gamot o ng mga bakuna laban sa mga sakit dahil nga sila ay malakas ang kanilang resistensya. Ano ba ang aming objective sa proyektong ito? Unang-una ay para sa kalusugan ng ating mga katutubong baboy. Kahit na ito ay mataas ang kanilang resistensya laban sa iba't ibang klase ng sakit, dahil na rin sa challenge ng ating climate change at yung mga iba't ibang factors na human-made, or tinatawag natin na anthropogenic, naiiba na rin yung dynamics ng kanilang kalusugan. So, kailangan nating malaman kung ano ba itong mga mikrobyo o mga parasite na nasa system nila. Maaring naturally occurring sa kanilang sistema, pero eventually maging challenge dahil nga sa mga iba't ibang environmental factors na nasa paligid natin. So unang-una, kalusugan ng mga baboy. Pangalawa, sa aming pag-aaral, nakita namin na yung mga mikrobyo at mga parasite na nasa mga baboy na to ay maaaring makontamina ang ating paligid, at dahil nga ito ay madalas backyard farming, pwede itong makapagdulot din ng sakit sa ating mga magsasaka, sa ating mga farmers at sa mga pamilya nila, Kasi ang isang katutubong baboy ay hindi mo malalaman yan talaga kung meron ba itong sakit o wala, unless you will sacrifice and dissect the animal. So, kinokolekta namin yung mga iba't ibang partes ng katawan at dinadala namin sa laboratorio, at ito ay ine-examine namin. Maraming paraan kung saan pwede namin itong examine through microscopy. Kailangan namin, kasi yung iba dito talagang sobrang liit, kailangan mo talagang makita gamit ang microscope. Pwede rin naman yung tinatawag natin na molecular detection para malaman mo kung ano talagang
specific na species, no, ng microbe o kaya ng parasite na meron sa isang hayop. O maaari din na meron sa ating environment, no, or kapaligiran, na maaari ding malipat sa tao. Kasi sa Pilipinas, tumataas na rin ngayon ang tinatawag natin na soil-transmitted helminths. At may mga reports na yung bulate ng baboy ay pwede nang lumipat sa tao. At yung bulate na nakikita natin sa tao ay maaari na rin lumipat sa baboy. So yung tinatawag natin na transmission dynamics ng mga parasites at mga bakterya ay kailangang maintindihan natin para mabawasan yung sakit hindi lang sa mga hayop kundi pati na rin sa mga tao. So parang itong proyekto na ito ay tinatawag natin na One Health approach kasi hindi lang yung alaga nating baboy kundi yung meron din kaming mga samples ng lupa, ng tubig o tinatawag natin na mga environmental samples, no? At kumukuha na rin kami ng samples na galing sa ibang hayop at ganun din sa mga farmers, sa dumi na kung saan ay maaring magkaroon na rin ng transmission. No? Pero hindi namin sinasabing meron ng transmission. Dahil hindi pa ito tapos, baka naman wala o baka naman meron. Pero yung aming preliminary studies ay nakikita naming merong mga parasite na lumilipat na galing sa hayop at sa tao. Maari din naman kasi itong mga mikrobyo na to o parasite ay talagang nasa sistema nila. Pero paano ito na maiiwasan? Siguro pagkatapos ng proyektong ito, pwedeng ipagpatuloy at mag-develop ng feeds na kung saan ay pwedeng maging pampurga. Kasi merong mga halaman talaga na pwedeng gamitin na pampurga sa mga baboy. O merong mga tinatawag natin na antimicrobial potential. So yun po, dahil may mga pag-aaral na ngayon ng organic feeds, ano yung pwede pa nating idagdag dito na makakatulong sa pagbawas ng mga mikrobyo o ng mga parasite sa mga system ng mga katutubong baboy na to. Maraming mga institutions na naging katuwan ng proyekto nito. Unang-una, nagpapasalamat kami sa College of Agriculture sa pangunguna ni Dr. Jean Bulataw na kung saan siya ang talagang unang-unang nagkaroon ng research and extension activities sa native swine farming dito sa Quezon. Ito po ay offshoot ng kanilang pag-aaral. Pangalawa, nagpapasalamat din kami sa National Swine and Poultry Research and Development Center of Bureau of Animal Industry sa kanilang suporta sa pananaliksik na ito. At syempre, nagpapasalamat kami sa Provincial Agricultural Office at mga iba't ibang municipal agricultural offices at ang kanilang mga livestock inspectors na kung saan ay nakahanap kami ng ating mga collaborators dito sa lugar ng Quezon Province. At ang Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research sa kanilang suporta sa pagbibigay ng pundo para ito ay magawa namin at makumpleto namin. Umpisa pa lang po ito, maaari nating i-extend sa, yun nga nabanggit ko kanina, yung pag-develop ng feeds sa ating organic farming regarding native swine. Pangalawa ay ano ba yung agricultural practices na kailangan nating baguhin, lalo na yung mga traditional na practices natin upang maiwasan yung sakit o yung prevalence ng mga mikrobyo at mga parasites. At pangatlo, ano yung extent ng contamination sa paligid natin. Kasi alam din natin na yung dumi ng ating mga alagang baboy sa integrated farming, ginagamit din ito na manure
para sa ating mga vegetable farms at maaring ito ay isang maging venue ng transmission from animals to humans. Isa rin sa mga objectives namin ay makapag-develop ng technology guide ng tamang pag-aalaga ng ating mga katutubong baboy through backyard farming. At paano natin maiiwasan. Doon sa guide na yun ay naandun yung mga tamang good agricultural practices that will address health of native swine, health of the farmers, and health of the environment. So yun yung tinatawag natin na One Health approach. Ang ating mga target beneficiaries ay ating mga local farmers. Dahil nga ito ay madalas ang mga katutubong baboy ay nialagaan natin sa paligid natin, paano natin ma-maximize yung potential ng ating mga katutubong baboy sa pamamagitan ng tamang pag-aalaga na kung saan maiiwasan natin yung mga sakit na dulot ng mikrobyo o ng parasite. Pag malusog kasi ang isang hayop, mas maganda yung kalidad ng kanyang karne. This can be translated to a better marketability of our native swine. Susunod, tayo ay matututo ng teknolohiya ng babuyang walang amoy. PidPro, para masustain yung mga pangailangan ng baboy. Malaking tulong sa akin yan kasi magmula nung gumamit ako niyan, una-una, mas lumalaki yung mga alaga kong baboy. Mas mabilis lumaki. At pangalawa, yung mga kulungan, hindi sila nagdudumi masyado, hindi sila naapektuhan masyado ng mga bakterya. At ang kapaligiran, naano mo na talagang eco-friendly. Ang sistemang babuyang walang amoy na inintroduce sa amin ng PidPro ay yung paggamit ng feeds ng PidPro at saka yung pagsunod sa design na mayroong 8 pan at gumagamit kami ng rice hull para makontrol yung amoy ng yung control ng amoy ng dumi ng baboy. At saka dahil sa rice hull, hindi na laborious yung caretaker namin. Mayroon pang oras na magtrabaho sa ibang activity. Nakatutulong sa amin yung hinarbis namin na rice hull mula sa aming bubuyang walang amoy. Dahil ito ginagamit namin ito para sa aming garden as pataba. At ginagamit din ito namin para sa aming vermi. Sa ganun,
nakatutulong ito para maibsa namin, mabawas-bawasan yung gasto namin na instead na bibili kami ng pataba sa ibang tindahan, dito na lang kami kumukuha ng pataba. At nakatutulong din ito sa paglago ng income ng aming kooperatiba. Sa umaga, konting buhos lang. Lalagyan ng tubig yung pinaka-pool nila. Tapos paghapon, mag-alis ka ng tubig. Yan, ganyan, wet feed, dry feed, ganyan lang. Wala hindi ka pagod sa kuwan, hindi ka mukha ng mga ibang baboy. Yung dati kong ginagamit na mga feeds, may amoy. Ito, walang amoy, hindi ka pagagalitan ng mga kapitbahay. Dadaan mga tao dyan, hindi alam na may baboy pala rito. Kaya yun ang pinagkaiba ng mga kuwan. Hindi nakakaya sa mga tao, tapos yung laman ng karne ng baboy, talaga napakaganda. Hinahanap-hanap talaga ng mga tao ang karne nito. Napabilib ako ng Feed Pro sa kanilang baboyang walang amoy. Kaya sinimulan ko itong piggery. Less sa trabaho dahil hindi mo na kailangan araw-arawing maglinis. Pangalawa, hindi mo na kailangan ng maraming tao. Katunayan, isa na rin ako dyan sa naglilinis mismo. Nag-enjoy ako. Kasi yung oras ko rito, marami akong nagagawa. Pangalawa, nababantayan ko yung mga alaga. Satisfied ako kasi yung kulungang baboyang walang amoy, halos wala ka ring tapon dahil yung kanilang mga dumi o kagaya nung ipa na pag pinalitan ko, nagagamit ko rin siya bilang sa pataba sa tanim na saging. Kaya nung nakita ko yung bunga ng saging, malulusog, malalaki. Hindi mapagkakaila na ang baboyang walang amoy technology ay isa ng kilalang klase na sistema sa pag-aalaga ng baboy. Ngunit, alam nyo ba ang mahalagang karakter ng isang baboyang walang amoy? Upang mas lalo pang maintindihan ang teknolohiyang ito, tatalakayin natin ngayon ang mga mahalagang bahagi ng isang tunay na baboyang walang amoy. Isa sa mga madalas makaligtaan ay ang tamang posisyon ng babuyan ayon sa araw. Ang babuyan ay dapat itinatayo ng pahaba sa silangan patungong kanluran na direksyon upang hindi mabilad sa araw ang ating mga alagang baboy. Ito rin ay upang maproteksyonan ang babuyan sa malalakas na hangin na maaaring magdulot ng pinsala. Pangalawa, ang substrate o ang ipa. Ang paggamit ng ipa ay makakatulong upang mas lalong mabawasan ang mabahong amoy ng ating kulungan. Ito din ay nagiging source ng init para sa ating mga baboy sa panahon ng tag-ulan o sa mga panahong malamig. Bukod dito, ang ating baboy ay nabibigyan ng mga pagkakaabalahan dahil sa ang mga baboy ay mahilig magsungkal. Dahil dito, mapabawasan ang pagka-agresibo ng ating mga alagang baboy. Makakatulong din ang paggamit ng ipa upang mabawasan ang paglilinis ng kulungan dahil sa maaaring dakutin gamit ang tambo ang mga dumi ng ating mga alagang baboy. Bukod dito, maaari ding maibenta o magamit bilang pataba ang mga substrate pagkatapos nating alagaan ang ating mga baboy. Pangatlo ay ang wallowing pool. Ito ay isa sa mga importanteng bahagi ng ating baboyang walang amoy. Dahil sa ito ay nagsisilbing paliguan ng ating mga baboy upang sila ay mapanatiling malinis. Bukod dito, ito din ay nagsisilbing palamigan ng ating mga alaga sa panahon naman ng tag-init. At kadalasan, ang ating mga alagang baboy ay dito dudumi at iihi. Kaya, mas madali itong malinis dahil sa maaari nating i-drain ang tubig. Pang-apat, ang disenyo ng pagkain at inuman. Sa baboyang walang amoy, inayos ang sukat ng pagkain upang hindi makaapak ang mga baboy sa pakainan at upang masiguro na ang lahat ng ating mga alagang baboy ay makakakain.
Ang lokasyon naman ng mga nipple drinker ay inilagay sa wallowing pool upang hindi mabasa ang ipa. At ang panglima ay ang paggamit ng FeedPro Hog Feeds bilang pakain para sa ating mga alaga. Kadalasan iniisip ng mga magbababoy na gayahin ang disenyo ng babuyang walang amoy. Ngunit kanilang nakakaligtaan na isa sa susi sa tunay na babuyang walang amoy ay ang pakain. Ang FeedPro Hog Feeds ay ginawa mula sa mga piling sangkap. Ito ay may plant-based protein at walang mga halong antibiotic, growth hormones at animal byproduct. Kaya naman, malusog ang ating mga alaga at mas maganda ang pag-digest ng ating mga alaga sa pagkain upang mabawasan ang masangsang na amoy ng kanilang mga dumi. Bilang patunay, maaari din tayong makapag-alaga ng baboy sa tradisyonal na sistema at makakakuha ng isang babuyan na walang amoy na hindi nakakaperwisyo sa ating mga kapitbahay. Ang feeds naman po, mas matipid siyang gamitin kaysa doon sa dati namin ginagamit na feeds kasi mas mabigat siya sa tiyan. Maire-recommenda namin sa iba nagbababuyan din ang feeds ng FeedPro dahil ito ay una, matipid siya at yung amoy niya is lessen naman based dun sa ibang mga feeds na maamoy. Iba po dati ang aming ginagamit na feeds. Tapos po nung napuntahan kami ni Sir Daniel, doon na-motivate po niya kami na mag-FeedPro. Unang-una po ay walang amoy. Kasi before po, nung gumamit kami, 1 week pa lang po, nagsisigaw na po yung kapitbahay, baho daw. Tapos ito po, hindi pa man kami nag-i-start, halos 1 week pa lang, 1 or 2 weeks. Tapos ngayon po, ang dami namin doon, wala naman pong, so far, wala pong nasigaw na mabaho. Tsaka besides po, madaling lumaki ang baboy. Kung kayo ay mayroong mga katanungan o nais ninyong mag-vlog ng mga aktibidad o mag-post ng ad na may kinalaman sa agrikultura, huwag kayong mag-atubiling makipag-ugnayan sa Mag-Agri Tayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Isang magandang araw ang aming iniiwan.สวัสดีครับผมชื่อนายชัยวิทย์นะครับสุจริตกุลซึ่งชื่อน้องเสือตอนนี้เป็นครูสอนเต้นอยู่ สวัสดีค่ะทันนะคะนิชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะก็เป็นนักเรียนไทยนะคะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะตกรถไฟฟ้าเมื่อประมาณปี 2554 ค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สูญเสียขาทั้งสองข้างแล้วก็มาสวมใส่ขาเทียมในปัจจุบันค่ะ
เรียกว่าเหมือนกับเราก็ต้องเรียนรู้ชีวิตค่อนข้างใหม่พอสมควรนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตเกือบทุกด้านของชีวิตเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เมื่อก่อนเราสามารถเดินเหินหรือว่าสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนปัจจุบันนี้มันเหมือนทำให้เราต้องมาใช้วีลแชร์ผสมกับการใส่ขาเทียมมูลนิธิ Art for All ค่ะมีการเหมือนคล้ายๆส่งสื่อประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนแล้วก็ด้วยความที่เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะค่ะเราก็เลยตอบรับในการแบบส่งใบสมัครไปที่โครงการ Art for All ในตอนนั้น Art for All ได้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2539 และปัจจุบันเราได้รับรางวัลเป็นโครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมและผู้ด้อยโอกาสผู้พิการคอนเซปต์ของ Art for All ก็คือ5คนรวมเป็น1อัจฉริยะตาบอดมองไม่เห็นก็เป็นปากหูหนวกเป็นตาให้กับกลุ่มคนที่ขาดแขนขาแต่มีสติปัญญาก็เป็นสมองให้เพื่อนคนปัญญาอ่อนร่างกายสมบูรณ์ก็เป็นแรงกายกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่ดูแลงานด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียนนะคะก็เราก็มีส่วนสนับสนุนในการดำเนินงานโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของผู้พิการนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เข้าไปสนับสนุนในส่วนของการเปิดตัวโครงการ Art for All สู่อาเซียนโดยได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมโครงการตลอดมานะคะต่อเนื่องเป็นระยะประมาณ20 ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อเราได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยเราจึงได้นำเสนอไปขอรับการสนับสนุนจากคณะกรรมการอาเซียนว่าด้วยวัฒนธรรมและสนเทศหรือ COCI นะคะซึ่งอาเซียนได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเนื่องจากโครงการนี้ตอบโจทย์ของการที่จะนำอาเซียนไปสู่สังคมแห่งความเอื้ออาทรและการแบ่งปันหรือ Caring and Sharing Society พันธกิจของ Art for มี3พันธกิจด้วยกันพันธกิจที่1ก็คือการสร้างคุณค่าชีวิตโดยการนำคนพิการทุกประเภทเนี่ยเข้ามาพัฒนาผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะศิลปะเนี่ยมันสัมผัสหมดทุกโสตสัมผัสก็เลยเลือกเอาศิลปะขึ้นมาพันธกิจที่2ก็คือการสร้างความสุขสงบในชีวิตพันธกิจที่3ก็คือการอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมเมื่อรวมตัวเป็นค่ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถเชื้อเชิญบุคลากรอาจารย์ศิลปินต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือว่าผู้มาร่วมกิจกรรมมีความหลากหลายนะคะสิ่งที่ได้รับจากโครงการอย่างแรกเลยค่ะก็คือได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนในค่ายค่ะพอเราไปอยู่ในสังคมของกลุ่ม Art for All มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพที่เราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้จะเป็นพี่เลี้ยงของจิตอาสาอยู่เรียกว่าเป็นสร้างความอดทนได้ช่วยเหลือเพื่อนเหมือนมันทำให้คนพิการเนี่ยสามารถพัฒนาหรือแสดงศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้น Art for All มีฐานอาเซียนเป็นครูอาเซียนและให้เยาวชนได้เรียนรู้เทคนิควิธีจากครูอาเซียนโครงการ Art for All นะคะนอกจากจะยังประโยชน์ให้ประชาคมอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ของสหประชาชาติในเรื่องของการพัฒนาคนพิการแล้วก็ทำให้เป็นสังมือหรือว่าจับมือกันเพื่อพัฒนาสิ่งดีๆให้กับคืนสู่สังคมได้ค่ะ Art for All เนี่ยจัดการศึกษาในลักษณะเรียนรู้ร่วมกันสร้างสภาวะสะเทือนใจเมื่อคนหนึ่งมาเห็นอีกคนหนึ่งที่ยากลำบากกว่าถามว่าได้อะไรไปสิ่งที่ได้บอกว่าวัคซีนชีวิตวันหน้าเมื่อเขาเจอปัญหาให้นึกย้อนกลับมาสภาพตอนที่เขาดูแลน้องๆที่ค่ายนะครับตรงนั้นมันจะทำให้เรามองโลกมองมนุษย์เนี่ยได้ชัดขึ้นได้ถูกต้องขึ้นจากนี้ไปเนี่ย Art for All มองอนาคตคือต้องทำยังไงให้อยู่รอดสู้กับโควิดให้ได้กิจกรรมต่างๆคงต้องปรับเปลี่ยนไปความหวังในอนาคตเนี่ยอยากเห็น Art for All 3, 4, 5 กระจายไปทั่วครับปีนี้เป็นปีที่ 25 ของ Art for All หวังและก็เชิญชวนให้ทุกท่านที่จะมาร่วมกันเนรมิตโครงการ Art for All นี้ให้สำเร็จและก็เติบโตแล้วก็เป็นแหล่งที่อาสาสมัครครูบาอาจารย์จะได้เข้ามาศึกษาวิจัยได้เป็นเหมือนกับห้องเรียนมนุษยศาสตร์
ขนาดใหญ่ที่เห็นความจริงของมนุษย์ทุกคน ดิฉันนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์เป็นคนไทย และนี่คือเรื่องราวอาเซียนของฉันค่ะ ผมชื่อนายชัยวิทย์สุจริตกุลและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของผมครับ My name is Serena Sisombat. I'm the managing director of Sinu coffee player based in Laos and operating since 1994. When Mr. Sinu, the founder, created the company, his aim was to contribute to the development of the country. So he wanted to develop an activity which would contribute to creating jobs in the community and also highlight a key resource from Laos, which was the coffee. So the main focus at the beginning was really agriculture, developing plantations and exporting green beans. Then we quickly saw that there was an untapped potential for Lao coffee. So he decided to diversify activities and moving into roasting activities and also retail, meaning that he started to open coffee shops both in Paksay and progressively in Jentan capital as well. By developing these roasting and retail activities, the brand Sinu Coffee came up, and this was one of the first coffee brands in Laos. Developing this first coffee brand in Laos was a key milestone for the company. It really established our ambition to highlight the fact that Laos could make product and export it eventually to the world. And at the same time, I would say, still continuing our mission to creating jobs and highlighting this key resource of Laos that we were mentioning before, which is the Lao coffee. As I joined the company 6 years ago, I immediately understood that being part of ASEAN was a key point for us and that we should leverage on this. So right from the beginning, I immediately took the opportunity to show our company capability on every platform that was offered to us. For example, in 2017, when we had the opportunity to compete into the ASEAN stage for the ASEAN Business Awards, I immediately stepped into this. So we applied as a Lao company for 2 awards that were the ASEAN Women Entrepreneur Award, and the second one was SME Excellence. I fortunately, got the ASEAN Women Business Entrepreneur Award. So I was so proud, and I really wanted to highlight the achievement of the company. And our Women Entrepreneur of the Year is... From the Lao People's Democratic Republic, Serena Sisombat Hervey of Sinuk Coffee. This award recognizes the outstanding women in business who have demonstrated significant success through leadership, market positioning, and company performance. How I got this award is that I was showing how the company had been doing over the past few years, and so also showing the plans for our business to shine on the ASEAN market over the next year. And that was a significant milestone for us, I would say. So since then, our company still keeps some activities in ASEAN. We're trying to develop partnerships, keep in contact with the coffee industry in the region as well.
And that's quite important to leverage on this network because it's also how we elevate our knowledge and gain access to some knowledge that is useful for us to also expand our activities. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television. Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before, on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi. Ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magpayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa buong Europa, mahigit sa... Iginiit naman ng Department of Education na napagkasunduan ng Department of Agriculture. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang bansang nagkakaisa, sama-samang babangon muli. Yan ang patuloy na isinusulong ng ating pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ngalan po ni Attorney Miko Clavano, ako po si Ryan Lisiges at ito ang The Chatroom. Isa sa mga labis na naapektuhan ng mga nagdaang gyera sa pagitan ng gobyerno at mga rebeldeng grupo ang bayan ng Kauswagan sa probinsya ng Lanao del Norte. Gayunpaman hindi po tumigil ang lokal na pamahalaan na muling ibangon at bigyan ng panibagong pagkakakilanlan ang kanilang bayan
mula sa mga pagkilalang kanilang natanggap mula sa ibang bansa hanggang sa pag-develop at pagpapaunlad ng kanilang pamayanan sa pamamagitan ng organic farming. At ngayon po kasama natin kauswagan Mayor Romel Arnado. Maraming salamat po, Mayor, sa pag-imbita sa amin dito sa The Chat Room. Una po sa lahat, Mayor, we'd like to know you first up close and personal. Mayor, alam po natin na ang kauswagan po ay lubos na naapektuhan ng mga nagdaang gyera ng gobyerno sa mga rebeldeng grupo. Maaari niyo po bang maikwento sa amin, Mayor, kung ano yung mga naging epekto nito in terms of safety ng mga tao, food security, livelihood, health, at yung iba pa, Mayor? Yung mga nangyari dito in the past, talagang it was really the saddest moment of this municipality. Walang income, ang mga bata hindi na pumapasok sa eskwelahan, walang economic development at all. Ang makita mo lang dito is yung mga sundalo at mga pulis, but wala kang makikita bang yung progreso dito noon. Ang mga tao is parang nag-alisa na sa kauswagan, parang it became a ghost municipality. Yun ang nakikita ko when I visited this place before I became a mayor. Pwede nating ma-describe, Mayor, as the darkest days ng bayan ng Kauswagan that time? Well, I consider the darkest days is yung may inatake ito noong March year 2000 na nalusob ito ng mga MILF. Na-take over nila itong munisipyo natin. In fact, there were 300 hostages. At marami yung mga nasunog, sinunog na bahay, may mga namatay. Until such time na dumating yung ating Philippine Marines na kinuha ulit itong bayan namin. And then there were series of other attacks. In the year 2008, which was the latest attack, hindi sila nakapasok rito but nakuha nila yung dalawang barangay namin na pumasok. At maraming nasunog na bahay, marami ding namatay. August 18, 2008. So, yun ang feeling ko, or the darkest moment in this municipality. But talking about darker moments, nung nagsisimula pa ito ng on the early 80s, late 80s I mean, medyo talagang everyday there are classes between the EFP and the MILF and MNLF. So, wala talagang progreso dito. Ano po yung Mayor yung ginawa ng hakbang ng lokal na pamahalaan para matigil po yung violence, insurgency at mapanatili yung peace and order po dito po sa inyong lugar? We re-establish the trust of yung ating mga kapatid sa kabukiran. We re-establish the trust towards the government. Meron tayong programa, yung tinatawag natin From Arms to Farms, na which cater to the MN and the MILF. Ito yung nakafocus lang sa pagtulong sa kanila. Now, because we know na for so many years, during the 60s, 70s, and 80s, and 90s, and the 2000s, na-deprive sila ng mga benefits coming from the government. Dahil naman siguro, natakot ang gobyerno na pumasok dun sa lugar nila because of being threatened na baka maambos, makidnap, or gano'n, no? But I told myself na role ng government is not to withdraw, but to insist. Kung aambusin man tayo, well, because baka kulang yung ating tulong doon sa kabukiran. Because we found out later on our framework of governance, yung study natin under the Arms to Farms program, on the second framework of governance, na they were just deprived sa mga benefits from the government. So ngayon, in my administration, we make sure we provide them yung mga basic na mga tulong. For example, yung sa health natin, sa livelihood natin, yung sa peace and order, yung ating kapulisan na aakyat yun to address problem, mga petty crimes. Doon, in-address na natin yun at this time. So, nakita na nila na there is really a government in Kauswagan. And the government now is giving attention to their needs. Like what I did, no, in capacitating almost all of them. Basic yung pang-farming. And then, iba na rin yung small courses natin, yung sa welding, masonry, carpentry. Ino-offer natin. In Kauswagan, that is being offered 365 days in a year. I think what the significance in my administration is
nabigyan natin sila ng atensyon sa mga pangangailangan. Yung pangangailangan na basic ng government na ibigay. So yun, na-re-establish yung trust. Now, we are working together. We gave them a voice in my governance and in my administration. Kaya, nagiging mapayapa. Ngayon, makonsider ko ngayon, Ryan, na Kauswagan is pinakaswerte na bayan na ngayon. Instead, noon sabihin pinakadumalas. Ngayon, pinakaswerte yung bayan sa buong Pilipinas. Mayor, sabi nila malaking factor daw ang peace and order sa development ng isang community. Nung natapos po ang giyera, ano-ano po ang ginawa ninyo upang makabangon ang bayan po ng Kauswagan? Again, nung nakabangon na, nag-start na tayo nakabangon, nag-introduce tayo ng maraming project. We emphasize more on food, no? Kasi we believe na if puno ng pagkain ng tiyan ng isang tao, hindi makapag-isip ng mga kasamaan niya or what we call criminality, as I always say. So, in-address mo namin yung pagkain na massive yung production ng pagkain dito sa Kauswagan. So because that's what we found out in our Peace Path program na kailangan i-address because that's what the reason why we are fighting. And of course, when you are talking about hunger, it comes with poverty. So, kinakapacitate namin yung mga tao. It's 365 days in a year na capacitation because when I came in as the mayor here, ang aming poverty incidence is 79.8%. That's almost 80%. Meaning to say 20% lang may matinong trabaho. So ngayon, based on 2018 na survey namin sa CBMS, we are now on 9.1 poverty incidence. So very effective yung ginagawa ko. We utilize the ALS program, TISDA, and at saka yung binibigay sa amin ng GNPK na opportunity for 365 days capacitation on masonry, carpentry, welding, and things like that. Alright, mas makikilala po natin si Mayor Romel Arnado ng Bayan ng Kauswagan dito po sa Lanao del Norte sa pagbabalik po yan ng The Chatroom. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagnakan ti maysa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakabantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Nagbabalik po ang The Chatroom at kasama pa rin po natin Mayor Romel Arnado ng Bayan ng Kauswagan dito po sa Lanao del Norte. At nandito po tayo ngayon sa Communal Garden ng Barangay Libertad. And I also heard, Mayor, meron ka daw batas dito sa inyong bayan na bawat barangay official ay dapat merong garden. Pakikwento lang po sa amin. I think it's like mga 7 years ago na gumawa kami ng batas na para ma-enhance namin yun ang aming mga production sa aming organic produce na pati na yung mga barangay officials, kailangan mayroon silang sariling communal garden. So we make it into an ordinance. Yung resolution, we make it into an ordinance, making them obliged na magkakaroon ng communal garden ang mga barangay officials. Kaya dito sa Kauswagan, bawat barangay official, merong ganito. Meron silang sariling communal garden. And it is all instituted. So, maski hindi na tayo administrador dito sa bayan na to, magpapatuloy pa rin itong ating pamaraan because it has an ordinance on it. Pero Mayor, bakit mo naisip na magkaroon ng ganito na gawing mandatory sa kanila na talagang mayroong magkaroon ng garden? How important is that? Very important. Kasi we're still recovering, we're still transforming Kauswagan. Kasi natulong ako, medyo magulo tong lugar na to. That's to showcase na ito'y bayan namin, we eliminated hunger. I think it's proper na lahat kami rito. Pati ako mismo, I have my own garden at home but I specialize in herbs. So ito namang mga barangay officials, if they don't have that in their houses, well, I think everybody has also in their house, the basic lang, maliliit lang, but they also have this kind. It gives them a lot of income. Kasi ito, hindi lang ito pang personal. This is all commercial. So they're selling it everywhere in the city.
doon sa aming organic trading post. At may mga suki-suki ito. Like ako, suki rin ako sa kanila eh. Because when I travel, I bought a lot of pang-regalo ko. No? Maraming organic produce. Because ito yung mga gusto ng mga kaibigan namin eh. So hindi na lang ito household use. Ito talaga pwede ng pinagkakitaan na ng mga residente dito. Yes, it's not only for their own consumption sa kanilang pamilya, but this is also for commercial purposes para magkakaroon din sila ng pang-enhance, pambili ng kung ano-ano for the garden. Mayor, bukod doon sa organic farming, ano pa po yung isinusulong na proyekto mo po dito po sa inyong bayan na lubos naman na pakikinabangan din po ng mga mamamayan po dito sa Kauswagan? Meron tayo ditong tinatawag na Kauswagan Youth Reformatory Center. We call it the Balay Silangan kasi inadapt ng PDI itong yung program namin, Balay Silangan. We are catering to not only to yung mga PWODs natin na mga users saka pushers sa illegal drugs, hindi lang sa aming bayan lang ang kinikater, but we also cater other provinces, other municipalities. In fact, mas maganda kung mabisitahan nyo yan. This is the only surviving, as far as I know, the only surviving Balay Silangan in the entire country. Marami ito noon, kaya lang hindi nag-survive. Pero yung amin, instead na mawala, napapaganda namin. 3 structure na ito ngayon. And we can cater 100 PWODs dito sa ano. Currently, we have almost 50 ngayon. Then if you decide to check it out, makikita mo din, nakakatuwa. Because they're also doing gardening. Mayor, simula kanina yung pinag-uusapan natin, puro tayo doon sa pag-unlad ng bayan ng Kauswagan. Kumusta naman po, Mayor, ang bayan ng Kauswagan when it comes to sa sektor ng turismo? I can still remember, Secretary Rodrigo, when I was talked to him personally, na I think you need to work on your local tourism destinations. Hindi na nawala sa isip ko yun na lahat dito ginawa kong parang tourism destination. Even may Balay Silangan, ginawa naming maganda, unique. And of course, nakikita nyo naman ngayon na how hard we work on bringing local and international tourism into Kauswagan. Meron na tayong longest boardwalk, meron tayong amusement park, and then meron pa tayong tinatawag dito na the Fisherman's Wharf Food Park and Entertainment Center. Dito sa Kauswagan, we try to preserve yung kalikasan sa karagatan. Pwede tayong bisitahan natin yung diving spot namin. Meron tayo ditong one of the best diving spot in Lanao del Norte sa Kauswagan. So lahat we try to make it really nice. Katulad ng International Convention Center natin. That will be another tourism destination kasi once we're done with this convention, maglalagay tayo ng magandang restaurant doon sa White Sand. So that's another local generating strategy that we do. Mayor, siguro pag napanood dito ng publiko ng taong bayan, talagang ma-amaze sila based dun sa mga ikwento mo sa amin. Pero Mayor, siguro yung unang tanong na papasok sa kanila, paano naman yung safety, yung security pagdating po doon sa bayan ng Kauswagan? Kumusta po so far? Ang Kauswagan is probably, I already declared it as the most peaceful and secured municipality in Lanao del Norte. But probably not only Lanao del Norte, but probably the entire Mindanao. Yung mga ating mga kapatid na noon ay nagbibigay ng gulo rito, ay yung mga kasama na natin lahat yun ngayon. We work together. They're part of my governance. And makikita nyo in the next few days that you will meet all of them kasi they will be part of our FESTA activity. And as I've said, they're part of our governance. We make consultation with them. Mayor, ikaw po bilang ama ng bayang ito, tatanungin po kita and for the sake na rin ng ating mga manonood, bakit po kailangan bisitahin ang bayan ng Kauswagan? Para makikita nila ano ang itsura ng organic agriculture municipality. Para ma-inspire din yung ibang mga bayan na once a war-torn municipality na turn around. We are non-NTA dependent municipality. We have 1%. We have a single digit of poverty incidence. We champion on tax collection in the entire country. We also champion we're number 1 on yung year-on-year growth on locally sourced income. So our growth in 2021 is 423%. Yun ang inaward sa BLGF sa amin. So I think this will inspire other municipality. Again, na once a war-torn municipality na convert into the most peaceful municipality, ang pinakamalago, economically developed na bayan.
So if kaya namin, kaya din nila. Alright, more of Mayor Romel Arnado sa pagbabalik po yan ng The Chatroom. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nagbabalik po ang The Chatroom at kasama pa rin po natin Mayor Romel Arnado ng Bayan ng Kauswagan dito po sa Lanao del Norte. Mayor, bago po ang lahat, nasan po tayo ngayon at ano po yung meron po dito? Ito po yung site natin sa incoming natin na pinakamalaking organic agriculture event in the world for the year 2023. It will start on June 4 until June 9th. Nandito tayo sa venue natin for that event. Organic Agriculture Conference or Convention worldwide. Una muna siguro, Mayor, bakit po kayo naging interesado pagdating po sa organic farming? Simulat sa pulpas. Even before I'm still abroad, we are already practicing organic, meaning we're eating organic food, pati sa mga anak ko, lahat kami. And then when I became the mayor dito, dinala ko na rin yung itong opportunity to introduce and to be able to practice yung sa health and wellness program ng government with regards to healthy living. So when I started being a mayor dito, advocacy ako na yung agriculture. And yung organic agriculture natin is organic. And ito rin yun ang dahilan bakit din na-encourage natin yung ating mga kababayan sa bundok na bumaba na at join us, go into agriculture, farming on the organic way. Mayor, in terms of income, ano po yung benepisyong natatanggap ng lokal na pamahalaan pagdating po sa organic farming? Marami. Kulang na kulang yung aming mga produce dito. Kaya we're doing it massively na ngayon. No? We're still subsidizing farming dito since for so many years ago, kasi I think that's the best tool na gagawin in order for yung mga non-farmers to get engaged themselves, including yung mga bata. You've mentioned about malaki yung naitutulong pagdating sa income sa lokal na pamahalaan. Paano naman po ito nakakatulong pagdating naman po sa kabuhayan naman ng mga mamamayan po dito po sa inyong bayan? Mas lalong gumanda. Kasi not only that we have eliminated hunger dito, we have also promoted entrepreneurship. So, nagiging hanap buhay, negosyo na rin ito. We have an organic trading post na lahat na ng mga produce nila, doon nila dinadala. And ang operator ng OTP, ang gobyerno. So, we buy it from them. Meron tayong mga suki, dinideliver namin yan sa ibang lugar. Kanina, you mentioned about yung malaking upcoming event dito at nakikita natin, Mayor, dito, puspusan yung ginagawang paghahanda. Kwento lang po sa amin, Mayor, ano itong tinatawag na Organic Asia Congress, Building World Peace through organic agriculture? Meron kaming program noon na tinatawag na From Arms to Farms. It's a program designed for the MILF, for the MNLF, para we can bring them in and mainstream them. So, yung programa na yon, ang ating ginamit is yung farming. Kaya, kung titingnan mo yung theme natin, what really brought us the peace and sustain it is because of organic farming. Kaya ginawa nating building world peace through organic agriculture.
dinagdagan pa natin ang subtitle na food security as vital to national security, which is very true. In-exhibit namin sa Kauswagan, nagiging peaceful itong once a war-torn municipality to being probably, I can claim it as the most peaceful municipality not only in this province but probably the entire Mindanao. Kaya tinatawag namin ganon ang ating tema for this coming World Conference. Mayor Arnado, you mentioned about na-connect mo yung agrikultura at sa kapayapaan. Pakwento lang po, ano po yung kwento dito sa likod nito? Kasi I must have to admit, this is the first time na nakarinig ako na connected yung agrikultura when it comes to peace and order naman sa isang lugar. When I came in as administrator or the mayor dito, hindi ko malaman kung what I have to do first. And of course, obviously, when I was trying to identify ano ang problema namin dito, yung kapayapaan. Talagang it's always about peace and order. Kaya ang ginawa ko ay send out a peace path program. Inimbestigahan kung bakit palaging magulo rito sa Kauswagan. Na-find out namin na yung una problem tree analysis, yung aming problema rito are all about, it's not cultural but it is about land grabbing. And of course, kung merong land grabbing, meron ding options yung patayan, mga ganon, hanggang nagiging na-relate na rin ito sa kultura, Muslim Christian. And then when we find a solution, establish a new mission and vision, when we're trying to put a bridge towards a new mission and vision, we found out that hindi lang pala cultural, hindi lang land grabbing, kundi ang problema namin dito is gutom. Kaya nga, we would like to eliminate that. And how we could eliminate that? Mas maganda ang aming lupa rito. Napakalaki ng aming karagatan dito. Kaya sabi ko, let us eliminate hunger by using all the assets that we have in this municipality. But it has to be with a style. Sabi ko, kailangan organic agriculture. And kailangan massive. Kaya kami nag-mechanized farming. I think we're the only fully mechanized municipality in terms of farming. Mayor, sorry, balikan ko lang ng konti itong gagawing malaking event dito sa inyo. I understand puspusan yung ginagawa yung paghahanda, pero ano po yung mangyayari sa area na to right after the event? Ang international presence would always be here. Ang aming, I am a member of ALGOA, the Asian Leaders on Governance on Organic Agriculture. Kauswagan is also a member of IFOAM Asia. We will establish or ililipat dito ang headquarters ng ALGOA from Gisan, South Korea to Kauswagan. So, at the same time, I will be taking over as the president of ALGOA. So, nandito talaga palagi ang every quarterly meeting of all the mayors. And at the same time, nandito na rin ang LOMCP Academy, yung League of Mayors that are on organic agriculture. Meron kasi kaming mga modules for the local chief executive na to undergo in order for them to be able to internalize what is really organic agriculture. Papasok na rin dito ang isa sa ating environmental group from abroad, ang Regeneration International. They'll be having an office. Ang Natureland of Germany will be coming over, will put an office here. And then ang LOMC, the League of Mayors headquarters will be here. Malaking event, sino-sino po yung in-expect natin na mag-join sa biggest activity na gagawin po dito po sa inyong bayan? Not only all the mayors, kasi meron na tayong memorandum circulars, but we have also our Secretary of Agriculture, which is the President. Ang ating, I have a confirmation already with the senior Yusik of DA, si Yusik Panganiban. And all the regional directors, many undersecretaries are coming, including the DOT, Department of Tourism. But ang ating mga delegation from other countries, we have already confirmed 250, more than 200, I think 251 confirmed delegates coming from different parts of the world. No, like for example, Cuba, Italy, from Iran, Iraq, Kazakhstan, from Germany, from Switzerland, and of course sa Asia, ang China, ang Taiwan, ang South Korea, ang India, and Malaysia, Indonesia, and Thailand, no? They'll be all coming here. We always see them naman. Every now and then meron naman kaming this is the same delegates, but this one is more enhanced kasi mayroon tayong European group that are coming.
Alright, huwag po kayong bibitaw, mas malalim na talakayan pa ang ating gagawin. Kasama po si Mayor Romel Arnado dito po sa Lanao del Norte. Magandang umaga. Narito na ang PTV Balita ngayon. Aprobado na ng Department of Budget and Management ang paglabas ng 3 bilyong pisong pondo para sa fuel subsidy na mahigit 1.3 million na operator at tsuper. Kasunod ito ng dokumentong ipinasa ng Department of Transportation noong September 4 na naglalaman ng panuntunan para sa subsidiya. Nakapaloob dito na makakatanggap ng one-time subsidy ang mga operator ng modern jeep at UV Express na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. 6,500 pesos naman sa mga traditional jeep, bus, taxi, shuttle service, TNVS at tourist at school service. 1,000 piso naman ang matatanggap ng mga tricycle driver at 1,200 pesos para sa mga delivery service rider. Ayon naman sa LTFRB, makikipag-ugnayan na sila sa DOTR para makabuo ng Memorandum of Agreement para sa paglilipat ng pondo sa kanilang opisina. Isinusulong ang mas pinalakas na proteksyon para sa mga OFW laban sa mga banta sa kanilang kalusugan. Sa Senate Bill 2297 na inihain ni Senator Bongo, nais nang ma-institutionalize ang ilang OFW hospitals. Ayon sa Senador, ang modern-day heroes gaya ng mga OFW ay di lang nagbibigay para sa kanilang pamilya. Malaki rin ang kontribusyon nila para sa ekonomiya ng bansa. Binigyang diing din ng Senador na malaking tulong ang pagkakaroon ng OFW ward sa mga ospital dahil nga sa sakripisyo nila para sa kanilang pamilya at para sa bayan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kabe sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Nagbabalik po ang The Chat Room at kasama pa rin po natin Mayor Romel Arnado ng Bayan ng Kauswagan, Lanao del Norte. Mayor, pakwento muna, ano po muna yung meron dito sa lugar na ito kung nasan tayo ngayon? Ito yung tinatawag natin the longest boardwalk. Kinukoin ko na longest boardwalk that is 411 meters long. Dati itong pantalan and hindi na nagamit. So ang ginagawa ko, nakita ko kasi sa Santa Monica, USA, na yung pantalan nila widen and then they put in amusement, yung mga amusement rides. Kaya napag-isipan ko na I think it's a good idea that not only it will be a destination for relaxation, for walking, but it's also for the kids, no? So we established yung Ferris wheel, yung ating picaron, yung ating ibang rides dito, including yung pang-adults. Ito yung air bike natin na ngayon. So this is why we call it the longest boardwalk. For marketing purposes, dinagdagan ko pa nga na longest boardwalk on earth. Ang dami-dami tao pumupunta dito. We make good income dito. It's a good local income generation sa amin. It was really a good idea na ginawa namin ito. Can we say, Mayor, na isa ito sa pwedeng ipagmalaki ng bayan po ninyo? Yes, of course. Actually, this is very famous ngayon dito sa province or even in the region. Karamihan sa pumapasal dito, hindi naman taga-amin taga-ibang lugar. Kaya this is now very popular, especially sa mga bata. Kasi yung mga rides natin dito are all for the kiddies. Mga TC rides for kids. Mayor Romel, ano naman po yung legacy or paano nyo po gustong malala kayo ng mga taga-Kauswagan bilang isang public servant? Well, this is a lot of legacies already that I will be leaving behind, no? But most especially, I want to ensure the sustainability of peace, which is ang idea ko is for the MSU IIT to be able to establish a new campus dito.
The LGU has donated 100 hectares to MSU-IIT para sa new campus nila. And within 5 years, nakapag-sign na kami ng memorandum of agreement. Kasi nung una, understanding muna din agreement na ngayon when we donated the 100 hectares na they will be establishing the first college within 5 years, which is the College of Medicine. Now, once mangyayari, una State University, libre tuition natin eh. Kaya, that is an opportunity sa mga kabataan na sa bukiran na yung gustong mag-doktor, yung gustong mag-engineer, gustong mag-maestra, nandito lang sa amin. And it is located within the province of Lanao del Norte. Mayor, are you somehow afraid or may takot ka ba na baka hindi masundan lahat ng mga magagandang nasimulan mo? In terms na lang po siguro, Mayor, yung peace and security and yung organic farming na talagang nandun lahat yung effort ng lokal na pamahalaan, yung magiging successor niyo po bilang alkalde po ng bayang ito? Of course, nandun na yon, no? Even ang mga kaibigan natin sa bukid na gusto nila na yung susunod sa akin must have the same idea of development, no? Especially in the sector of peace and order. Kaya sabi ko, we assure them naman na since it is all instituted naman, ordinansa naman ito, whoever will become the next mayor dito will surely follow what I have established. Ganon. Mayor, ano naman po yung mensahe para sa inyong mga kababayan dito sa Kauswagan? To keep on supporting the local government, no? Support the administration, my administration, and to follow the policies and guidelines natin dito. Because in Kauswagan, this is a non-smoking community. And in Kauswagan, you cannot just urinate anywhere dito. Hindi ka pwede magtapo ng basura dito, anywhere. That is always a challenge for us every fiesta kasi marami tao. But gradually, we're able to discipline the people. Okay naman, no? Dito, meron tayong tinatawag na non-contact apprehension ordinance. So, meaning to say, pag nagsisigarilyo ka rito ngayon, matitikitan ka talaga. And then you have to pay a substantial amount of fine under our local ordinance. Kasi gusto namin disiplinahin yung tao rito. Saka yung mga namimisita na dito sa amin. Maraming salamat po, Mayor Romel Arnado, sa pag-imbita po sa amin dito sa inyong napakaganda at progresibong bayan ng Kauswagan. At bilang responsableng mamamayan, mahalagang magkaroon tayo ng malawak na kaalaman tungkol sa pamahalaan at sa mga pangyayari sa ating bansa. Kaya naman ugaliing tumutok dito sa The Chatroom. Magandang gabi Pilipinas, ako po si Ryan Lisigas. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. PTV Consumer Watch. Bantay presyo sa gasolina. Susunod sa aksyon, laban sa kahirapan. Sama-sama nating alamin ang mga hamong kinakaharap ng mga senior citizens at ano-ano ang aksyon ng gobyerno. Kaya sana mag-develop tayo ng lahat ng programa na ma-harness yung capacities, skills, knowledge, expertise, experiences ng mga senior citizen. Actually po marami po kaming program for our senior citizens. Galing sa senior citizen na programa ng mga senior, magpasalamat kami. Parang merong kaming dagdag na pangkitaan. Aksyon, laban sa kahirapan. Sabado ng hapon, dito sa inyong People's Television.
susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw, Pilipinas. Sa Lunes ngayon, ika-4 na araw sa buwan ng Setyembre, malagang issue po sa bayan ang ating pag-usapan kasama ang mga kinatawan ng mga piling ahensya ng gobyerno. Ako po ang inyong lingkod, Aljo Bendijo, at ito ang public briefing, #LagingHanda-PH. EDSA Busway Rules and Regulation, yan ang ating pag-usapan with Charlie Del Rosario, ang hepe po ng Interagency Council for Traffic o IAC. Sir Charlie, magandang araw. Yes, good morning po. Good morning. Yun, sige po. Okay, good morning din. This is Aljo Bendijo. Sir Charlie. Aljo. Opo. Yes, Aljo. Okay, kumusta po ang inyong monitoring sa EDSA Carousel? Lalo't nandito pa rin ang mga koponan ng mga bansang sumasali po sa FIBA World Cup 2023. Ganun din, balik na sa eskwela ang ating mga kabataan. Opo, Anjo, ganito, maganda naman po yung ating sistema. Nagtutuloy-tuloy naman po yung ating mga delegate. Hindi naman po nagkokos ng traffic or any untoward incident. Wala po tayo natanggap na ganong report. Doon naman ho sa balik eskwela natin, normal naman po yung takbo ng ating mga bus carousel at yung mga base sa bus carousel, no? So nagsisilbihan naman po natin yung mga mananakay, hindi lang po yung ating mga estudyante, pero yun na rin pong mga regular nating mananakay ngayon. Opo. May napansin lang ko dyan sa EDSA Bus Carousel, Sir Charlie, kahit na wala pong mga logo, no, na nagsasabi ang kanilang mga sasakyan ay government-owned. No? Ito po ay ginagamit pang opisyal lang. Pero red plate, pwede ho ba red plate lang pwedeng dumaan dyan kahit walang logo? Actually po, sinisita na natin yan. Opo. Dahil dapat ang mga government vehicle na sinasabi natin, yung pong pang law enforcement at saka emergency vehicles po. Opo. Actually, naglabas nga ho ng kautusan ang kagawaran ng transportasyon. Lalo-lalo na po rito patungkol na rin po dun sa mga ahensya natin sa kagawaran, no? At saka yung mga attached agency. Dahil nga ho, nag-report na rin po ako na napapansin na nga ho na kahit to red plate lang, dumadaan po dun sa ating EDSA Bus Carousel. Hindi po maaari yun. At sisitahin po yung mga red plate na government vehicle na walang marka. At kung hindi po emergency yan, ay pakikiusapan pa po lumabas yan. Kung ayaw po, talagang uhulihin na po natin yan. Tuloy-tuloy naman po yun. May mga nahuli na po tayo. Opo, kasi minsan hinahayaan na lang po ng mga personnel ng MMDA, mga ganyang klaseng government vehicle na red plate lang ho. Opo, yun ang napansin ko lang. Dumadaan po ako sa EDSA, Sir Charlie. Opo, Anjo, ganito, Anjo, para makapagtulungan tayo, no? I encourage you, kunan yung picture. Yun, pwede. Padala nyo sa amin dito sa IAC. Sige po. At gagawa natin yan ng paraan. O, kahit sino po. Hulihin natin yan. Kahit sino po, pwede pong kumuha ng larawan. Okay, video. Opo, Sir Charlie, no? Actually, meron na ho akong 3 rito. Opo. Kaya nandito ako sa opisina ngayon. Pinipirmahan ko na ho yung endorsement letter natin sa LTO para ho mapaimbitahan na ho sa LTO yan. Okay. Kung may isang emergency vehicle na dadaan sa EDSA busway na may convoy na private vehicle, ngunit ang kasama pala ng pasyente, yan ba'y papayagan? Ano po ang magiging proseso lalo na kung emergency situation? Maliwanag po yun. Yun lang yung emergency vehicle ang patutuluyin. Yun yung private vehicle na nakasunod, madali yung sabihin nila na pasyente namin yun. Dahilan ho yun. Paano natin mabe-verify? Hindi naman ho natin matatanong yung pasyente, di ba? Opo. Talagang uulihin pa rin namin yan. Basta maliwanag po yun. Only emergency vehicle. Kasi pwede naman po na tumuloy na lang ho sila sa ospital eh. Di ba? Hindi naman ho sa walang puso ho ang IAC. Pero ang presumption kasi,
kung emergency po yun, nasa emergency vehicle po yun. So, hindi naman ho natin pwedeng sabihin na, oo nga, paano ho natin mapapatunayan? Mahirap po yun. Opo. Pero, ganito na lang ho, kasimple yan eh. Pwede naman po silang sumunod na ho sa hospital. Aha. Okay. Ganun naman ho yun. Opo. Sir Charlie, may pasok na sa mga paaralan ngayon. Opo. Sakali pong kailanganin, kasama ba ang mga school services sa maaaring gumamit po ng EDSA bus carousel? Maliwanag po yun. Pag private vehicle po, wala hong exemption. Okay. Malinaw po yan. Batay sa inyong patuloy na pagbabantay po dyan sa EDSA bus carousel, sapat ba ang mga warning signages natin sa mga point of entry ng busway sa EDSA? Alam niyo po, ang determination ng kung sapat or hindi po, ay yun ho mga nagbabiolate. Kasi kung talagang nakita nila yan, hindi ho sila magbabiolate. Pero kung nagbiolate ho sila, ang pinakasimple nilang dahilan ay hindi namin nakita kahit napakalaki na po nung signage. Okay. Masasabi ba natin na malaking tulong talaga itong carousel at nabawasan talaga ang traffic sa EDSA? Yung numero po ng gumagamit ng EDSA bus carousel, nasa pan po yan eh, nasa MMDA po yung count. No? Opo. Pero yung kaayusan, yung bilis ng isang mananakay mula sa isang point, no, sa pinagsakyan niya, papunta dun sa point of destination niya, pag gumamit ng bus carousel yan, mananakay po ito, walang sasakyan na iba. O kung may sasakyan man, gumamit ng public utility vehicle na bus, malaki po ang ibinaba ng oras ng kanilang paglalakbay. Opo, may tanong po si Gerald de la Peña ng TV5. Ano ang pagtingin ng IAC sa panawagan na buwagin na lang ang EDSA busway? Buwagin? Opo. Hindi ko kasi pwedeng pinag-uusapan na po yan. No? May mga hearing na po yan. Pinag-aaralan na ng LTFRB. Alam niyo po, kami sa IAC, nakita namin yung pagbabago ng kaisipan ng mga mananakay ngayon. Ang kaisipan na po ng mananakay ngayon is simple na lang po. Pupunta ako sa isang istasyon, sasakay ako ng bus dahil mabilis yung aking paglalakbay. Nawala na po yung kaisipan na yung door-to-door mentality. Yung door-to-door, nabawasan na po yun dahil nga ho, nasanay na tayo na pupunta tayo sa isang istasyon, sasakay tayo, bababa tayo sa isang istasyon. Para sa akin po, personal ko po ito, hindi official stand po ng IAC or DOTR, malaki po ang improvement ng oras na paglalakbay mula sa isang istasyon papunta sa destinasyon ng mananakay. Kaya maganda ba? Para sa akin po yun, maganda po. Okay, bigyan din lang natin, Sir Charlie, muli ang mga ipinagbabawal sa busway at ang mga kaakibat na penalties nito, sir? Opo. Sa mga gustong gumamit ng busway, maliwanag po ang pinapayagan dyan. Yun lamang pong autorisado ng LTFRB na mga buses na pwedeng dumaan dyan at yun lang ho ang pwedeng dumaan. Lahat ng pribadong sasakyan, hindi maaaring dumaan sa EDSA bus carousel. Lahat naman ng emergency vehicle at saka law enforcement vehicle, pwede pong dumaan dyan. Other government agencies, kahit po red plate yan o may marka po kayo, kung hindi po kayo emergency vehicle, hindi po kayo pwedeng dumaan ng EDSA bus carousel. Simple lang po ang batas trapiko. Tuparin po natin ito. At hindi tayo magkakaroon ng problema. Yun lang po. Okay, so emergency, yun talaga, no? Opo, maraming salamat po sa inyong oras, Ginoong Charlie Del Rosario, ang hepe po ng Interagency Council for Traffic o IAC. Arangkada na ang operasyon ng COMELEC laban po sa mga maagang mga ngampanya. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, bukod sa poster at mga tarpaulin, ay imo-monitor din ang social media ng mga kandidato. Iginit ni Garcia, kahit walang nakalagay na vote, basta't may muka
ng kandidato ay ituturing na itong campaign materials. Anya ang sinumang mahuhuli na nagsasagawa ng maagang pangangampanya ay mananagot po sa batas. Batay sa kautusan ng COMELEC, October 19 pa ang simula ng campaign period na magtatagal hanggang October 28. Hintayin nyo lang po matapos kami sa filing ng candidacy. Iisa-isahin namin yung lahat ng mga campaign materials na naglipa na dyan kahit sa private property. Huwag nilang sasabihin private property ang hindi pwedeng paalis. Tama, hindi pwedeng alisin na may-ari ng bahay ay yung kandidato. Susulatan namin kayo and you will have to remove all of these campaign materials in 3 days. Ang premature campaigning election offense po yung 1 to 6 years imprisonment. Kung sinasabi nilang mali ang COMELEC, o di sige po, didalhin nyo kami sa Supreme Court later, pero kakasuhan muna namin kayo. Yung may mga TikTok dyan, tanggalin nyo po yung once na nag-file kayo ng inyong candidacy. Suportado ng National Economic Development Authority ang pagtatakda ng pamahalaan ng price ceiling sa bigas. Ayon po sa DEDA, kahit sapat ang supply ng bigas ngayong third quarter ng taon, mabilis pa rin tumaas ang presyo po nito. At kabilang anya sa mga posibleng dahilan nito ay ang posibleng manipulasyon na nagpapakita po ng kakulangan sa pamamagitan anya ng price ceiling ay inaasang bababa ang presyo ng bigas sa merkado at mapipigilan ang mga pagtatangka na mag-hoard ng bigas. Paliwanag naman ng NEDA, hindi lang price cap ang susi sa problema dahil kinakailangan din na palakasin ng mga otoridad ang paghabol sa mga nasa likod ng hoarding, smuggling at profiteering. Sa huli, tiwala ang ahensya na hindi rin magtatagal ang pagpapatupad ng price ceiling dahil nalalapit na ang harvest season ng palay na inaasa makatutulong para maging stable ang presyo ng bigas sa merkado. Inspeksyon sa mga warehouse at mga mandato sa price ceiling ng bigas. Ating pong pag-uusapan with Attorney Vincent Philip Maronilla, Assistant Commissioner ng Bureau of Customs and Spokesperson. Attorney, magandang araw po. Magandang araw, Sir Aljo, at magandang araw po sa lahat ng nanonood na hinig sa program. Opo, Attorney, good morning. Direktiba, ano po yung mga direktiba ng Pangulong BBM, Ferdinand R. Marcos Jr., diyan po sa Bureau of Customs, kasabay ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas? Sir, para sa Bureau of Customs po, inatasan po kami ng Pangulo na tingnan ang mga bodega po na nagsistore ng mga imported na bigas. Opo. Siguraduhin po na itong mga to ay dumaan sa tamang proseso. Nagbayad ng buwis at may mga kaukulang mga permits at clearances. At incidentally, sir, masi-check din po namin kung meron po pag-iipit sa supply ng bigas na maaari maka-apekto po sa presyo niya sa ating merkado. Yung pong mga ginawang surprise inspection ng Customs Bureau kasama si Speaker Romualdez at ni Congressman Erwin Tulfo. Ito bang mga bigas na ito diyan sa Bulacan lalo na? May mga dokumento ba yan? Smuggled ba yung mga bigas? Binibigyan po sila mula nung pag-serve sa kanila na aming letter of authority ng 15 days para po ma-produce yung kanilang mga dokumento. Once po na mapatunayan naman nila na itong mga to ay covered ng import permit at kulang na bayaran po ang kanilang mga duties and taxes, agad-agad naman po itong pakakawalan. Ngayon, kung hindi po covered ang mga to at mapatunayan po namin na smuggled ang mga bigas na to, meron pong prosesong dadaanan siya. Hindi po forfeit po yan para ma-dispose po ng gobyerno. Opo. So, kung walang mga dokumento, yung mga bigas na yan, pwede ho nating ibenta, gamitin, paano po? Sa ilalim po ng batas namin, maaari po namin siyang ibenta or i-donate po sa kaukulang government agency kung saan po maaaring pakinabangan to at i-distribute sa ating mga kababayan. Opo, okay. Gaano karaming warehouse ang ipinasara at gaano karaming bigas ang nakahold sa ngayon, Attorney? Total po sa lahat po ng mga warehouses na namin na-check, mahigit kumulang pong 500,000 sako ng bigas na po ang subject ng ating inspection. Pwede ba itong ibenta sa mga kadiwa stores kung ito ibebenta? Ito ba'y dadaan din sa mga pagsusuri ng DA kung ito'y safe kainin?
Yes sir, dadaan po yan sa pagsusuri ng Department of Agriculture kung mapatunayan pong smuggled to at wala pong inisyong SPS permit, no, yung sanitary permit natin. At kung naman pong, again, mapatunayan yung smuggled to mga to at ma-forfeit para sa pag-aari na ng gobyerno, maaari po i-donate sa ating mga kadiwa stores para ang mga kadiwa stores po natin ang Ano pong sistema ang ginagawa niyo po dyan? Inaayos sa Bureau of Customs? Kasi kung mapapatunayang smuggled ang mga bigas na ito, ang tanong, bakit ito nakalusot yan? Kasama po yung, kung mapapatunayan po gano'n, no? Kasama po yung sa aming magiging investigasyon, yung backtracking investigation na tinatawag. No? Para po alamin kung anong scheme ang ginawa para po makapasok sa ating bansa at maiwasan din po maulit-ulit na gamitin ang ganong klaseng paggagawa. Bukod sa pag-raid sa mga warehouse, ano pa ang mga hakbang ngayon ng Customs Bureau upang maayos na ma-implement ito pong executive order ni Pangulong Marcos Jr., lalong-lalo na sa pagpapatupad ng price ceiling sa bigas by September 5? Sir, ngayon meron kami pagpupulong, no, kasama ang aming mga rice importers. Inomonitor din po namin ang presyo ng pag-aangkat ng mga rice importers at ang kanilang pagbabayad na buwis para po ma-maintain natin, no, at makita yung kanilang mga landed cost. To make sure na alam nila na itong range po na pricing na binigay ni Pangulo ay kaya po dun sa landed cost na kanilang pinapatupad ngayon. No? Minomonitor po natin yan para maiwasan po na magdahilan sila, no, na sabihin nila na hindi kaya yung price ceiling when in fact, according to the data of the government, talaga naman pong kayang-kaya yung presyong ibinibigay at sineset ng ating pamahalaan. Opo, okay. Mensahe na lang sa ating mga kababayan, babala. Opo, Attorney Maronilia. Gusto lang po namin manawagan, no, na ito pong hakbang ng pamahalaan, specifically itong inisyo ng ating Pangulo, pinapatupad po ito para sa kabutihan ng nakakarami. Lalong-lalo na po no, yung mga ating mga kababayan na araw-araw ay nagtatrabaho ng maigi at umaasang makabili ng reasonabling presyo ng mga staple food natin tulad ng bigas at iba pang basic commodities. So, in-encourage po namin ang ating mga kababayan na makipagtulungan po sa inyong pamahalaan at yung iba naman po na involved sa trading at sa pagbebenta ng bigas na makipagtulungan din po, no, na ma-maintain yung compliance dito sa executive order na to nang hindi naman po maagrabyado yung ating mga consuming public. Okay, maraming salamat, Attorney Vincent Philip Maronilia, Assistant Commissioner at ang tagapagsalita ng Bureau of Customs. Thank you, sir. At kaugnay nga ng pagdalo ng Pangulong Marcos Jr. sa 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia, makakausap natin ngayon si DTI Assistant Secretary Alan Hefty. Asek, magandang araw po. Hello, magandang umaga po. Yes sir, this is Aljo Bendijo ng PTV. Asek, opo. Yes, Aljo, good morning. I hope my signal is okay, no? Okay po, malinaw. At Asek, okay, ito po'y tanong. Una sa lahat, siyempre, congratulations sa paggawad po sa inyo ng Presidential Order of Merit nung nakaraang linggo. Opo. Ay, maraming salamat po. Yes, sir. Yes po. Kabilang sa patuloy na isusulong nga ng Pangulong Marcos Jr. Asek sa ASEAN Summit ang MSMEs. Ito pong pagpapalakas pa sa ating mga malilit na negosyante sa bansa. Ano ang inaasahan natin tungkol dito pagkatapos ng ASEAN Summit? Well, unang-una po, atin pong dapat tandaan na isa sa mga offensive interest ng Pilipinas, yung tinatawag nating integration ng ating micro, small, and medium enterprises into the global value chains. Okay. So, ibig po sabihin yan is mabigyan sila ng pagkakataon na ma-access hindi lang ang foreign market, no, na meron tayong mga preferential market arrangement, but mapasama sila sa supply chain network, no? Either mag-export or magkaroon ng linkage sa mga companies na meron silang access din sa foreign market. So dahil dito, malaking bagay po yung mga free trade agreements na ngayon po nine-negotiate din namin sa ASEAN
at yung mga existing FTAs na ina-upgrade ngayon. Kung matatandaan nyo po, last year na-conclude natin yung ASEAN, Australia, New Zealand FTA. And ito pong taon na ito ay napirmahan din po yan. So, wino-work out po ngayon ng mga signatory states, no? At of course, mga parties, no? To that agreement na matapos yung kanya-kanilang ratification process. So, yan po. And of course, ang pinakamalaking bagay din po na dapat asahan natin is that yung launching, no? Ng negotiations ng tinatawag nating Digital Economy Framework Agreement. Opo. Mahalaga po ito kasi ang digital economy, yan po ang trend ngayon. At pagdating usapang digital, hindi natin mailalayo ang usaping sa e-commerce, no? And of course, technology. At ito ang tinitingnan din nating malaking oportunidad sa mga micro, small, and medium enterprises kasi ito yung pagkakataon nila na basically maging competitive, no, sa merkado. Opo. Ano po ang inyong assistance na ibinibigay sa mga indigenous people natin na meron po silang handmade na mga produkto gawa po sa mga kababayan natin at ang mga materyales niyan ay nanggagaling talaga sa atin lang. Opo, sa Pilipinas na nakukuha. Paano po natin sila tinutulungan? Ngayon, digital na, no? And creative na tayo. Well, kung ang tanong po ay with respect sa protection ng mga rights natin ng indigenous peoples, number one po is that sa Pilipinas, isa tayo sa mga konting bansa na meron tayo tinatawag na Indigenous Peoples' Rights Act or Protection Act. So, yan po ay ating ini-implement and even on the aspect of trade, mindful po tayo on that. Also, yung ating mga kasamahan sa Intellectual Property Office ay very mindful also of these unique rights, no, of our indigenous people. So, importante po ito kasi pagdating po sa mga kalakalan, ayaw po natin mangyari na yung mga rights, no, ng ating mga indigenous people ay na-utilize na walang kaukulang permiso. In fact, kahit na ho sa mga trade agreement, pinaproteksyonan po natin ito or nire-reserve natin yung ating flexibility dito. So, isa po yan. And then, siyempre, parallel dito, kailangan din natin silang maturuan, no? Paano magamit, no? Ang kanilang mga knowledge, practices na yan para, in a way, ma-commercialize din at mapakinabangan nila. Okay. Yun na nga, no? Isinusulong natin ng Pilipinas itong potential natin sa digital and creative industry. Ano po ang mga hakbang ng DTI upang palakasin pa ang industriyang ito? Unang-una po is that pinapalakas natin yung ating legal framework. So, ibig sabihin po niyan, dapat kompleto tayo sa mga batas, rules and regulations that would address yung mga development po dito sa digital economy. So, unang-una po dyan na importante is, of course, dapat malakas yung ating intellectual property code, no? At, of course, given na yan, at ngayon may mga pagsulong na amendahan pa para lalong lumakas ang ating IP regime. Pangalawa, meron ngayong pending bill tayo, no, sa Kongreso, yung Internet Transactions Bill, na inaasahan natin na maipasa rin ito sa batas para ito ay mag-complement sa ating e-commerce act, no, na isa nating batas. And then pangatlo, meron din tayo ho na mga trade agreements, kasama na po dyan yung RCEP, na kung saan meron po tayong comprehensive na mga rules and regulations and also mga disciplines, paano papatakbo yung digital economy, lalo e-commerce. So dyan, kasama dyan ang consumer protection, ang paperless trading, yung tinatawag nating data localization, and of course, yung pag-transfer ng mga data across borders, no, na kumbaga sa importante sa mga internet transaction. At of course, bukod sa RCEP, meron tayong ASEAN Agreement on E-Commerce. Yung sa bago ho nating na-conclude na ASEAN, Australia, New Zealand FTA, meron din ng comprehensive e-commerce na chapter. So ang epekto po nito ay pinapakita lang natin sa mga investors na pagdating dito sa Southeast Asia at sa Pilipinas
ay maayos, no, and very predictable yung ating legal regime. So yan po. And then of course sa institutional na aspeto, of course ang DTI po ay nasa forefront nito kasi meron po tayong e-commerce office, tapos meron din tayo international trade, and of course yung consumer protection group natin sinusulong ito. Opo. And we are closely coordinating with the ICT. And ganoon din po, marami pong ginagawa, pati yung pag-upskill, pag-reskill ng ating mga kababayan, lalo na yung mga micro, small, and medium enterprises para ma-empower ho sila na gumamit ng digital platform and technology. Opo, sa usapin ng food security, ASEC, ano ang mga pagsisikap pa ng pamahalaan para mas maisulong ito ng maayos kung pag-usapan natin ng sistema ng pagkain sa ASEAN region? Well, unang-una po is that sa ASEAN level, and kasama na rin dito yung mga usapin natin sa mga trading partners, pinaka-importante po na magkaroon tayo na tinatawag na matibay na supply chain. So ibig sabihin yung takbo, yung distribution, yung flow ng mga goods, no, mga raw materials, lalo na yung mga essential goods, ay maging maayos sa region. And pinaprioritize din natin dito talaga yung mga essential goods. Pangalawa po is that siyempre nag-uusap po kami sa ASEAN na yung mga bansa ay iwasan na mag-impose ng mga unnecessary non-tariff measures na nakakaabala sa flow, no, ng trading goods. And of course, importante rin po, no, na itong ASEAN Summit, so, yung mga first po natin ay mag-uusap on. Ito naman po, ano ang inaasahang highlights natin sa ASEAN Summit dyan sa Indonesia na may kinalaman naman sa kalakalan, at mga industriya? Kailan po natin inaasahang magmamaterialize na ang mga makukuhang pledges mula sa ibang mga bansa? Well, unang-una po ang at least sa aspeto ng ekonomiya, ang isang importante po na of course magiging outcome ng summit dito is yung launching natin ng Digital Economy Framework Agreement. Opo. Mahalaga ito kasi nga ang trend ngayon is really on digital trade. So kailangan na masigurado natin na may sapat tayo, no, na mga agreements or provisions para ma-ensure natin na yung mga investments dito sa region pagdating sa trade ay hindi lang protektado but nagpa-function ng maayos. So mag-uumpisa na po ang negotiation dyan. Pangalawa po is that siyempre yung mga sustainability agenda ng Southeast Asia or ng ASEAN. So kasama ko rito yung mga usapin pagdating sa pagkakaroon natin ng isang matibay na e-vehicle ecosystem. Kasama din po dyan ang usapin sa energy transition. So yung mga renewable energies, nga po kailangan natin ma-address yung mga adverse effects ng climate change. So ito po ang mga importanteng developments in addition doon sa mga nasabi ko po. Okay. Ano naman po ang update sa implementation ng RCEP simula nang mag-take effect ito noong Hunyo? Anong mga industriya ang inaasahan natin mapapalakas sa tulong pa ng RCEP? Okay. Tama po, nung nag-take effect na po ang RCEP noong June 2, kaagad po na inisyu ng ating Bureau of Customs ang kaukulan na Customs Memorandum Order para ma-implement ito ng maayos. And then pangalawa po, ang Department of Trade and Industry, in coordination with other government agencies, in-intensify po namin ngayon yung information and education campaign on not just on RCEP but on other FTAs. Kasi kailangan natin turuan ang mga medium enterprises, yung mga exporters, paano gamitin itong agreement na ito. Ito ho talaga napaka-importanting agenda natin. And then pangatlo po, nag-uusap po kami ngayon ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, kasama din po ang mga Women's Business Council, para po sa pagtayo ng tinatawag nating help desk or International Trade Assistance Centers para yung mga miyembro nila at yung mga stakeholders maintindihan ang RCEP at mga iba pang FTAs at matutunan nila paano ma-access ang foreign market. Yun po.
And then tuloy-tuloy po ang ating Eat Po campaign dito. Maraming salamat sa inyong panahon, DTI Assistant Secretary Alan Hefty. Ingat po. Salamat sa ato mga partner agency sa kanilang suporta sa ating programa at ang KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito hanggang bukas. Ako po yung lingkod Aljo Bendijo. Ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history. Pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. On assignment. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin nitong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pangaalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahinahinala. Sama-sama nating supuin ang problema ng human trafficking. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Paano na naman po yung cancel?
Nakakita na po ako talaga. Ang himala po rito totoo. May himala sa oras ng himala! At labis na mapapagpala na pinangungunahan ni Apostol Renato D. Carillo. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong manggagamot. Mapapanood araw-araw dito sa PTV 4. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television. Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi. Ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magpayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. Avengers Endgame movie where the population of the Earth was elevated by half? Well, my friend, that's just a movie. In our real life, the massive killer COVID-19 has put an end to over 6.3 million people in the world. While in Indonesia, the death toll due to COVID-19 pandemic has been more than 156,000 people. If this fact doesn't give you a clear vision of how dangerous COVID-19 is, then what will? According to the data from WHO, 80% of COVID-19 positive actually only experience mild symptoms. But 20% of them who have comorbidities such as diabetes mellitus and hypertension will experience severe symptoms to pneumonia and even death. Y'all might know a little about the dangers of COVID-19. My friends, it's never too late to learn something that is very important for us, so we won't do the same mistakes all over again. Untuk masyarakat yang belum percaya COVID-19, sebetulnya COVID-19 ini sudah sangat menjadi masalah di dunia dan juga sudah dibuktikan secara ilmiah begitu. Jadi memang penyakit ini sudah terbukti, COVID-19 ini ada dan menyebabkan kelumpuhan di seluruh unsur, ya, baik ekonomi, sosial, budaya dan lain-lain, pendidikan pun demikian. Dan ini terbukti secara ilmiah dengan kita buktikan dengan PCR, kita deteksi virusnya, yaitu virus yang berbeda dari virus yang sebelumnya ada. Jadi virusnya adalah virus SARS-CoV-2, ini memang betul-betul baru.
The daily positive rate of COVID-19 in Indonesia reached its peak twice on 2 dates. There were July 15, 2021 with 56,757 cases and February 16, 2022 with 64,718 cases. Do you know why? Luar biasa pada saat itu ya, bulan Juli kita tahu baru selesai adanya masa liburan pada saat itu. Dan yang kita tenggarai pada saat itu terjadi pelanggaran protokol-protokol kesehatan pada saat masa libur. Juga kita tahu ada penyebaran atau gelombang tinggi strain Delta. Delta itu ada karakteristik khusus, jadi sangat cepat penularannya dan juga lebih berat daripada strain-strain yang lain. Pada saat itu kita ingat stok oksigen kita sangat menipis karena penggunaannya luar biasa. Bed occupation rate atau penggunaan bed rumah sakit luar biasa sampai sangat tinggi. Di Februari 2022 kita ingat juga gelombangnya cukup meningkat ya, kasus banyak terjadi di saat itu. Namun kalau kita lihat hasil whole genome sequencing saat itu, strain yang kita dapatkan berbeda karakteristiknya, bukan lagi strain Delta tapi strain Omicron. Nah, di strain Omicron ini bahkan penularannya 4-5 kali lebih cepat lagi. Jadi luar biasa, lebih tinggi. Namun yang kita rasakan juga gejalanya sangat ringan, bahkan tidak bergejala. The government has never stopped attentively providing the society with recommendations and suggestions and warnings to follow the strict health protocols to break the chain of transmission of COVID-19. Pemerintah terus melakukan upaya 3T, testing, tracing, dan treatment. One thing that is certain, we know that adjusting to change, like we have now with all the people around the globe, can be very challenging. Whether we plan or don't, gradual or sudden, change is inevitable and very much part of being human. Over the past 2 years, we've experienced an unprecedented shift in our ways of life due to COVID-19 pandemic. Take a look around. The technology has affected the way you work, the way you study, the way you buy or sell things, and many others. The effects of the COVID-19 panic has caused a massive changes to our daily lives, changes that have often happened rapidly and abruptly. Life adjustments often come with a wide range of experiences and emotions. Sometimes that transition can feel smooth, and other times that journey to the new normal is downright bumpy. Memang new normal ini suatu adaptasi perubahan perilaku yang diharapkan bisa dilakukan oleh seluruh masyarakat Indonesia terutama. Ini memang butuh kesabaran, butuh sosialisasi berulang, terutama ke orang-orang yang kita sayangi ya. Untuk yang belum mau divaksinasi, saya kira kita harus bijak begitu. Jadi dengan vaksinasi bukan hanya kita yang lebih kebal begitu ya, kita akan berikhtiar untuk berusaha untuk menjadi kebal terhadap COVID-19, tapi ada tujuan mulia lainnya. Kita ingin membentuk suatu kekebalan komunitas, kekebalan masyarakat, kekebalan kelompok, dan itu bisa kita capai kalau semuanya bersedia untuk divaksinasi.
This is the new normal. The way we live is different now. Don't look back over your shoulder. Let's make our lives count by trying our best every day. No worries, you guys, because the future awaits you. So you just need to stay focused, stay healthy, and stay positive. Zulhafiz Tadore, TVRI World. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history. Pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent on assignment. Susunod sa aksyon, laban sa kahirapan. Sama-sama nating alamin ang mga hamong kinakaharap ng mga senior citizens at ano-ano ang aksyon ng gobyerno. Kaya sana mag-develop tayo ng lahat ng programa na ma-harness yung capacities, skills, knowledge, expertise, experiences ng mga senior citizen. Actually po marami po kaming program for our senior citizens. Galing sa senior citizen na programa ng mga senior, magpasalamat kami. Parang merong kaming dagdag na pangkitaan. Aksyon, laban sa kahirapan. Sabado ng hapon, dito sa inyong People's Television. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. ค่อยมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบค่อยมีความสุขแต่ค่อยเกือบเสียความสุขนั้นไปย้อนความประมาทของค่อย นี่คือความสุขของข่อยความสุขที่ได้มีครอบครัวที่น่ารักมีลูกมีเมียสำหรับการเฝ้าระวังโควิดอยู่สปป.ลาวมีอาชีพการงานที่มั่นคงทุกวันกินข้าวกับครอบครัวก่อนออกไปเรียนมัน
เป็นความสุขที่ไผๆก็ต้องการเดี๋ยวสองลูกนะมาเข้าไปน้ำผักปากใส่ป้องกันพยาธิระบาดละเห็นบ่ในโทรทัศน์นะเพิ่นบอกให้ใส่ผ้าปิดปากป้องกันตัวเองก็จะอยู่ช่วงลำไรโบไซพวกเองคนอื่นเขาโบไซด้วยกันโอ้ยเจ้าอยู่เมาหลายป้องกันใส่ป้องกันเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองโอ้ยน้องแม่อย่ามาเงี้ยสวยจงหลายจังปัจจุบันสปป.ลาวของพวกเขามีการแพร่ระบาดของแมลงโควิดอย่างหลากหลายโดยเฉพาะก็แม่นอัตราการติดเชื้อของก็ย้อนความประมาทของข่อยเองที่บ่ค่อยฟังความไผเลยบ่ปฏิบัติตามถึงแม้ว่าคนอ้อมข้างข่อยจะป้องกันดีส่ำใดความประมาทของข่อยฮู้ทั้งฮู้ว่ามันเสี่ยงแต่ข่อยก็ยังเฮ็ดเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่บ่ใหญ่โตและนี่คือผลของการกระทำของข่อยสบายดีเปรี้ยวนี่บ่โตได้แล้วบ่เป็นหยังดอกมันกำลังส่งผลสะท้อนต่อตัวข่อยเองและครอบครัวของข่อยเองข่อยเริ่มนำเอาพยาธิมาใส่ครอบครัวเทื่อละหน่อยโดยที่บ่ฮู้โตผลของความประมาทมันค่อยๆคืบคลานไปหาลูกและเมียของข่อยจากน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ข่อยเกือบเสียเมียและลูกของข่อยไปย้อนความประมาทครอบครัวของพวกเขาได้เข้าห้องหมอย้อนการติดเชื้อโควิดอย่างรุนแรงถ้าย้อนเวลากลับไปได้ข่อยจะบ่เฮ็ดมันเป็นจังได๋หลังจากป่วยโควิดมา14มื้อแล้วรู้สึกอาการดีขึ้นบ่ดีขึ้นเนาะสำหรับครอบครัวดีขึ้นเบิดทุกคนแล้วบ่เป็นจังได๋ฮู้จักผลร้ายของมันละที่พยาธิโควิดเจ้าเอามาใส่ครอบครัวเนาะเฮ็ดให้ครอบครัวเป็นจังได๋ติดกันเบิดเนาะแล้วก็ผลร้ายของมันก็คือ1ถ้ามีคนนึงในครอบครัวที่เป็นพยาธิประจำตัวหลายเนาะจะเฮ็ดให้เขาสามารถเสียชีวิตได้เนาะสำหรับวิธีป้องกันแม่น1ก็คือการโฆษณาอยู่ทางโทรภาพเพิ่นได้ออกมาแล้วก็คือเป็น social distancing เนาะ1แม่นการรักษาระยะห่าง2เป็นการใส่แมส3การล้างมือ4การอยู่ซุมซนแบบว่าให้กระจายแบบบ่ให้อยู่แยกกันหลายก็คือ social distancing เนาะและสำหรับจะเดินทางไปไสเนาะมีการตรวจโควิดก่อนจะเดินทางเนาะสำหรับการเป็นโควิดเจ้าเป็นโควิดมาแล้วเจ้าสามารถเป็นคืนซ้ำได้อีกครั้งนึงเด้อบ่แม่นว่าเป็นเทื่อนี้แล้วก็เซาเลยเนาะการป้องกันของเจ้านี่ถือว่า14มื้อถือว่าครบสมบูรณ์แล้วเนาะเจ้าก็อาจจะฮู้แล้วว่าผลร้ายของมันเป็นจังได๋เนาะโอเคท่านหมอก็สิมีแต่คำแนะนำให้เท่านี้เนาะมีแต่เกี่ยวนำไปปฏิบัติเอาเด้อให้คนเจ็บกลับไปปฏิบัติให้เนาะเจ้าขอบใจเป็นอย่างเดี๋ยวส่งคนลูกนี่นะเมนไปใส่บ่นี่เขามีแล้ว
Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Naglabas din ng video ang Philippine Coast Guard kaugnay sa matagumpay na resupply mission ng AFP para sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal kahapon, kung saan pilit na namang lumapit ang 4 na barko ng China Coast Guard. Sa isang kuha, makikita na ilang dipa na lang ang layo ng sasakyan ng PCG sa isa sa mga barko ng China. Makikita rin sa isang drone shot ang pagbuntot nila sa mga barko ng Pilipinas. Kahapon ay naglabas din ng aerial shot si Senate President Juan Miguel Zubiri, kung saan makikitang sumingit sa likod ng ating barko ang mga sasakyan ng China na tila gusto pang banggain ang ating supply at Navy boats. Ayon sa PCG, bukod sa mga barko ng China Coast Guard, kabilang din sa mga nagtangkang mangharang ang 4 na sasakyan ng Chinese Maritime Militia. Sa kabila niyan, maayos namang na-eskorta ng BRP Cabra at BRP Sindangan ng PCG ang resupply boats hanggang sa marating ang BRP Sierra Madre. Sa ibang balita, kinilala ng Philippine Coast Guard ang kabayanihan at dedikasyon sa tungkulin ni Coast Guard Petty Officer 3rd Class Ponciano Nisperos. Nabatay si Nisperos ng tangayin ng rumaragas sa tubig sa ilog habang nagsasagawa ng search and rescue sa isang drowning incident sa Tubao, La Union noong September 5. Dumalaw sa burol ni Nisperos si PCG Commanding General Artemio Abu, kung saan sumaludo pa ang general sa mga labi ng namatay. Nagpasalamat din si Abu sa pamilya ni Nisperos sa kanilang pagsuporta sa kanyang pagsisilbi sa bayan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kabe sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelo. Magandang tanghali. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa water at foodborne diseases. Ito'y mga sakit na dulot ng mga bacteria, virus at parasite na karaniwang namumugad sa kontaminadong tubig at pagkain, gaya ng cholera, typhoid fever, hepatitis A, rotavirus, paralytic shellfish poisoning, at dysenteria. Ang mga sakit na ito ay nagdudulot ng pagdurumi, pagduduwal, pagsusuka, lagnat, kawalan ng ganang kumain, at pananakit ng tiyan na maaaring humantong sa dehydration. Kapag nakaranas ng mga sintomas, uminom agad ng oral rehydration solution bilang paunang lunas. Kung patuloy ang mga sintomas, kumonsulta agad sa doktor o pinakamalapit na health center. Para maiwasan, maging maingat sa paghahanda at pagkonsumo ng mga pagkain at inumin at panatilihing malinis ang katawan at kapaligiran. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Agosto na po.
Ang sabi ng iba, ito ay tinatawag na ghost month dahil walang masyadong kaganapan. Pero mukhang may ibang Agosto natin ngayong taon dahil sa mga plano na gusto nating mangyari. Itong buwan na ito na yung pagbalik ng face-to-face classes. Kasabay sa pagdiriwang natin ng buwan ng wikang pambansa ay ang pagbabalik na po ng ating mga mag-aaral sa eskwela. Ito ang tinututukan ngayon ng ating Vice President at Secretary of Education na si Inday Sara. At talagang mukhang matutupad ito. Hindi man ito ganun kasimple, pero kapag tama ang paghahanda ay siguradong magiging matagumpay ito. Una na riyan, yung panigurong nakapag-booster shot na ang lahat. Lalong-lalo na ang ating mga kabataan para talagang handa ang pangangatawan nila sa pagbabalik eskwela. Kaya inilunsad kamakailan yung Pinas Lakas. Ako sa inyo at ulitin ko, sa aking palagay, kaya naman nating makontrol ito. Kaya hindi na tayo magla-lockdown. Pag naging matagumpay ang ating rollout. Sa kasalukuyan ay nasa 15.9 milyong Pilipino ang nakapag-first booster shot na. Samantala, mga 1.2 milyon mahigit ang nakapag-second booster shot. Hindi pa ito magandang numero kumpara sa target natin na 100%. Kaya hindi tayo magsasawang pakiusapan ang ating mga LGU na maging mas agresibo dito sa kampanyang ito. LGUs can lead the way. When it comes to changing our country from the bottom up, we are doing nothing less now than transforming our economy into a post-pandemic economy. Kasalukuyan ay nasa 15.2 million learners na raw ang mag-e-enroll sa ating paaralan. Kailangan natin maintindihan na ang bilang ng tao na apektado sa pagbubukas ng face-to-face classes ay higit pa sa numerong ito. Kakailanganin ng mga estudyante na mag-commute papuntang eskwelahan, kaya't ang ating in-transport sector ay muli ring magkakaroon ng karagdagang trabaho. Kailangan din ay handa ang mga pampasaherong sasakyan na ipatupad ang minimum safety standards. Kailangan rin ng mga estudyante ng mga school supplies at materyales. Isama mo na yung pagkain, kaya't ang ating retail industry ay may karagdagan influx din ng salapi. Marami ring mga magulang na mas magkakaroon ng oras makapaghanap buhay kapag nasa eskwelahan na ang kanilang mga anak. Kaya't madadagdagan ang ating workforce at mas marami rin silang mga magiging option sa pagpili ng trabaho dahil hindi na sila limitado sa online. Kaya't kapag ito ay naging matagumpay, hindi lang ito balik eskwela, kundi balik negosyo, balik hanap buhay, at balik kaunlaran. Ito ay masasabi ring malaking tulong sa malawakang kilusan natin ng pagbubukas ng ekonomiya. Maraming industriya ang magiging bahagi at makikinabang sa hakbang na ito kung kaya't dapat nating siguruhin na ang lahat ay handang-handa. Siguradong ako excited na ang ating mga anak, ang ating mga estudyante na makabalik at makita sa personal na naman ang kanilang magkaklase, kanilang mga guro. Kaya't hikayatin natin ang paghahanda ng lahat para sa nalalapit na pagbabalik na face-to-face classes ngayong Agosto. Ipagdiwang din po natin ang buwan ng wikang pambansa at laging tandaan na sa lahat ng ating panghaharapin, ang diwa ng ating pagka-Pilipino ay mananatiling maningning. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV.
Malinaw sa unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang pangako sa taong bayan na palakasin at pagtibayin ang sektor ng kalusugan para makamit ang isang matatag na bansa. Kaya naman, puspusan pa rin ng gobyerno na siguruhing maayos at malusog ang estado ng pamumuhay ng bawat Pilipino dahil ang kalusugan ay kayamanan sa isang bagong Pilipinas. Isa ang Department of Health o DOH sa mga binigyang prioridad ni Pangulong Marcos Jr. sa pagsisimula ng kanyang panunungkulan bilang lider ng bansa. Nais ng administrasyon na mailapit ang serbisyong medikal sa mga Pilipino, kung saan ayon sa Pangulo ay siyang susi para may sakatuparan ang socio-economic goals ng pamahalaan. The need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Ngayong taon, inilunsad ng administrasyon ang isa sa Priority Health Program na Lab for All. Laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat. Hatid nito ang libreng physical and medical check-up. Gayon din ang libreng konsultasyon, mga gamot at iba't ibang laboratory test gaya ng blood chemistry, hematology, ECG, X-ray at iba pa. Simula noong Mayo, nalibot na ng Lab for All ang iba't ibang sulok ng Pilipinas. Kabilang dyan ang Batangas, Bulacan, Pampanga, Baguio City, Laguna at Tarlac. The Lab for All coincides with PhilHealth's endeavor to provide all Filipinos with financial access to a primary care provider that will deliver basic essential services at every life stage, which then promotes health, identify risks, and ensure early diagnosis, treatment, and care. Yung Lab for All kasi, like you can see, hindi lang siya health accessibility, yung healthcare facilities and medicine. So it's a holistic approach, collective efforts po ito ng gobyerno. So lahat po yan, trabaho, support ng local government unit, pati na rin po yung mga teknolohiya ng ating mga private sector, pinagsama-sama po for a shotgun method. Ang Lab for All ay alinsunod sa hakbang ng Marcos administration sa pagtataguyod at pagsulong ng sistema ng kalusugan sa bansa upang palakasin ang kaligtasan ng publiko para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Sisiguraduhin namin na ang bawat residente na dadalo sa mga susunod pang Lab for All ay makakatanggap ng financial assistance. Para saan yung financial assistance? Pangbili ng gamot, kung sakaling wala doon yung gamot na kakailanganin, further labs, or yung mga iba pang mga gagawin sa hospital na diagnostic. Bukod dito, nakatuon pa rin ang pamahalaan sa post-pandemic recovery, pagpaparami ng mga specialty centers and public hospitals, implementasyon ng universal healthcare at dagdag benepisyo sa mga Filipino healthcare workers. Sa usaping pandemya, ikatlo ang COVID-19 virus na naging leading causes of death sa ating bansa noong 2020. Ngunit dahil sa whole-of-government approach, naalis sa listahan ng major threat ang virus dahil sa epektibong pagresponde ng ating pamahalaan. Kabilang dyan ang matagumpay na national vaccination campaign kung saan 100% na ng eligible population ng bansa ang nabakunahan. Nasa higit kumulang 179 milyong doses na ng COVID-19 vaccines ang naipamahagi na o katumbas ng 78.4 milyong Pilipino na ang nabakunahan. Kabilang dito ang 24 milyong doses ng vaccine boosters o 30% ng eligible population. COVID-19 hit us economically. So right now, the fact that the deaths are low and the admissions are low, I think it's about time we already exit from the pandemic. The World WHO has already removed this disease from the list of public health emergencies of international concern. So that's vital, and we're still in a state of public health emergency, although the IATF has submitted to the Office of the President recommendations to already lift the emergency in the Philippines. So that's one, exit from the strategy.
Isa rin sa mga pinag-utos ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapadami ng health facilities and specialty centers para makatugon sa medical needs ng bawat Pilipino. Sa huling datos, nasa 98 specialty centers ang kasalukuyang nakatayo sa buong bansa. Alinsunod sa plano ng Pangulo, nakahanda ang DOH na magtayo pa ng karagdagang 231 specialty centers sa loob ng 5 taon. Kabilang dito ang itatayo na kauna-unahang Clark Multi-Specialty Medical Center sa Pampanga. Ang nasabing multi-specialty hospital ay tutugon sa pangangailangang medikal sa rehiyon pagdating sa heart, lungs, kidney at maging cancer cases. Ayon naman sa Health Facilities Enhancement Program ng DOH, nasa higit 3,000 health facilities ang nakumpleto sa pagsisimula pa lang ng administrasyon. Kabilang dito ang 1,008 barangay health stations, 1,524 rural health units, 335 LG hospitals at 345 DOH hospitals. Very optimistic about that investment na gagawin natin. Kasi every time we spend for health facilities, we're actually investing in human capital. Nag-i-invest tayo sa tao. Hindi siya expense. Kumbaga, sa tingin ko nga, mas maganda pa yan maggastos ang pamahalaan sa human capital and healthcare. Ngayong naisa batas na rin ang universal healthcare, layo ng administrasyon na mas palawigin pa ang primary care system ng bansa. Sa pangunguna ng PhilHealth, nasa 400 konsulta primary care providers ang nadagdag ngayong taon sa kasalukuyang 2,000 providers. Ibig sabihin, nasa 17 milyong konsulta registered beneficiaries sa buong bansa ang masaservisyohan nito. Patuloy din ang ahensya sa implementasyon ng medical assistance for indigent patients kung saan 3.42 milyong pasyente na ang naservisyohan nito. Sa pangunguna ng Department of Health, isusulong ng pamahalaan na mapabilang ang mga Pilipino sa mga malulusog na tao sa Asia bago magtaong 2040 sa pamamagitan ng pagpapalawig pa sa Universal Healthcare Act of 2019, Health Sector Strategy 2023 to 2028 at ang 8-point action agenda ng ahensya. Number one is really bawat Pilipino ramdam ang kalusugan. And this is about access and solving inequity. Wherein yung mga mahihirap, mabigyan natin ng additional na tulong kasi tsaka yung mga nasa malalayo, geographically isolated, maramdaman ang pamahalaan. Mananatiling malaking aspeto ng isang progresibong bansa ang pagsisiguro na maayos at nakatutugon sa pangangailangan ng bawat isa ang sistema ng kalusugan. Bilang mga Pilipino, responsibilidad din nating siguraduhin tayo ay malusog, maging aktibo at kapaki-pakinabang na miyembro ng lipunan para makaambag tayong makamit ang mga mithiin ng isang bagong Pilipinas. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Pwede pakitaas ng damit. Check namin baka meron kayong karga dyan. Siraan yung marksan dito sa Parulang Putol. Makapahina sa speedboat. Roger, kami nasa kami dito.
Apo Reef is located in the municipality of Sablayan in Occidental Mindoro, and ang area nito is around 15,799 hectares. What makes it different with other marine protected areas in the Philippines is that it is the largest contiguous reef. Ibig sabihin dire-diretso yung bahura na nakapaloob sa Apo Reef Natural Park. Lunes pa lang sa office, binibilinan ko na yung mga tao ko na mamalinti ng maaga para bukas maaga makaalis dahil hindi natin alam yung sama ng panahon para makatawid tayo ng maayos sa pupunta natin. Tayo ay lalakad na, papunta nga po. Kailangan kumpleto yung ating mga tubig ha. Tubig inumin, yung tubig na pang saing sa ating kanin at mga gulay. Kailangan kumpleto. Mahirap yung maubusan tayo ng tubig doon kasi wala tayong makukunan. Bale, yung sa application ko sa cellphone na ginagamit namin sa pagpunta ng Apo Reef. Ito po yung natawag namin na offline maps. Bali po sa Sablayan, yung pwesto po natin ngayon sa bangka. Sa speed po na 7.5 knots ng bangka, makarating po tayo ng 3 hours and 12 minutes. Bali sa isang team, bali 9 po kami. Sa umaga, nagwawalis. Meron nakatuka ma'am sa paglinis ng CR, paglinis ng tubes. Yung kapitan talaga at saka yung boat crew, lagi silang nakatutok sa mga bangka. Ako po si Roberto P. Beringwila, team leader ng Apo Reef Natural Park. Nag-school po ako ng Open Water Scuba Diving, Advanced at Rescue. Meron din na nagmumonitor na ng pawikan, may nagmumonitor ng ibon. Lahat po yan may task po yan sa araw-araw. Pag medyo ano naman yung araw, mayroong magkukustal clean up, mayroong magwawalis-walis, mag-check ng mga queues, yung service, checkin kung okay pa yung kanyang mga fuel. Lahat na yun ma'am, may mga activity rin sila. Lalo 1 week lang naman kami dito ma'am. Depende sa panahon na inabutan kami ng bagyo. Talagang matatagal lang kami dito. Minsan inabot kami ng 2 weeks, 3 weeks. Sabihin kasi ng mga mangisda, pag nagsalita sila na ay siyam-siyam yan. Ibig sabihin kaya siyam-siyam yan ma'am, 2 linggo yan o 3 linggo bago matapos yung amihan o yung hangin. Pero hindi po siya bagyo. Pero hindi ka talaga makakatawid dahil yung alon napakalaki. Ang kailangan talaga namin dito ng water dissemination. Kahit patulugot, kailangan din namin naman. Marami pa rin talaga yung tulang. Yung gabi nag-monitor ang winter na thermal monitoring dito sa shoreline ng Apo Reef sa island. So mayroon silang encounter na umakyat na green sea turtle sa may tapat ng lighthouse. Inantay namin siyang bumaba kasi tapos na siyang mangitlog. Para taga namin siya at susukatin. Gamit ang geocam. Hinayaan namin siyang tapos matanggalan ng barnakel, 2 barnakel. Nirelease na rin namin. Makabalik siya sa dagat. Number 1 yung pagpakyat namin ng lighthouse. May dala kami yung binocular. Tapos radio. Pag may nakita kami sa isang area, yung settings namin na illegal fishing. Siyempre alam namin, ipaplata namin yan doon sa cellphone namin, doon sa GPS namin. Pintong ma'am yung yung pinaikutan kami ma'am ng 6 na bangka, naglilima lang kami sa speedboat. Kasi ang kwento noon parang may baril daw yung pinaka-notorious. Sabi ko doon sa kapitan ko, Kap, kumanda ka kasi naangklang ko ma'am yung pinaka-founder nilang mangingisda eh.
nung makilala niya na ako, sabi niya, Bet, kung pwede. Sabi ko, hindi nga pwede. Nagsagutan kami yung lakasan ng boses. May nagsalita na kung sa Tagalog ay patayin daw pag nakita sa tabi. Kinabukasan, umuwi ako, nagpa-blatter ako sa mismong pulis. Tagasan ka, tagasan ka. Nakangkla yan? Wala. Nakangkla yan, magpaanod. Wala kang pala. Apin dito. Ha? Ha? Tulak. Pakitulak. Mati. Sumapit. Saan na yung ganyan? Tatlo? Tatlong tao na eh. Walang pangalan ng bangka, oh. Yung picture mo ng Last year, we have apprehended two groups of fishermen, one in February and another one in December. And this year, last January, we have apprehended 9 fishermen. So talagang hindi lang talaga turista yung na-attract sa amin because of our high biodiversity, especially nga in marine resources. Marami talagang poachers din yung pumapasok sa amin. Our rangers right now are the keepers of Apo Reef because they are willing to perform their duty beyond the usual na ginagawa ng mga park rangers. Kung wala ang mga rangers ng Apo Reef, maaaring magkaroon ng pang-aabuso sa bakura na nakapaloob dito. Pag hindi po napangalagaan ng Apo Reef, unang-una, mawawalan po ng breeding ground. Pag nangyari po yun, mawawala na po ng produce, wala na pong lalabas na mga isda sa municipal water, mawawalan po ng catch yung mga municipal fisher po. Babagsak po ang aming capture fisheries production. Kapag po nawala yung isda sa Apo Reef, mawawala na rin po ng wala na po kami maititinda na isda. Mahalaga talaga. No? Susundin lang ang batas ng Apo. Ito ay lugar ng isda talaga. Apo. Kailangan naman talaga ingatan ito. Ay malaki po yung natutulong ng Apo. Isa po dyan yung pagiging protected area nila, naalagaan yung mga corals. Kasi yung tuna po, dyan po nang itlog sa mga bahura sa malalalim. Yan po ang number 1 habitat ng isda dito sa Sablayan, yung Apo Reef. Nananawagan po ako sa mga illegal fishing. Sana naman huwag na kayong pumasok. Kasi ang Apo Reef Natural Park ito naman ay nesting ground ng mga malalaking isda. Ay dito nangingitlog, lalabas naman siyan. Pwede nyo naman huliin sila sa labas, wag lang sa loob. Kasi napakalaking penalty pag kayo'y nahuli. Sana naman wag na kayong pumasok at mangisda dito sa Apo Reef Natural Park. So si Kuya Obet, isa siya sa pinakamatagal na ranger dito sa Apo Reef. More than 10 years I think, nandito na yan sa Apo Reef. So, nung nakilala ko kasi si Kuya Obet, alam ko lang na magaling siyang mag-dive. So, isa talaga yan sa mga edge nila na mga nauna sa Apo Reef kasi natuto na silang mag-dive. Tapos, nung na-regular siya in 2015, mas nakita ko yung leadership ni Kuya Obet nung naging team leader siya ng kung tawagin namin Team Barracuda. So, yun ang pangalan ng team ni Kuya Obet. Yung leadership ni Kuya Obet, hindi lang siya nag-focus on kung ano lang yung trabaho ng isang ranger. Ang turing niya sa mga members ng team niya ay parang pamilya. In turn, nakikita mo na itong mga members niya na to, malaki yung respeto kay Kuya Obet. Talagang sobrang proud ako sa sarili ko na ako ay napadpad dito sa Apo Reef Natural Park. Yung ipagmamalaki ko sa pamilya ko na ang Apo Reef line, napakaganda, sobrang ganda. Siyempre man po talagang puprotektahan namin kung mawala man kami dito o mag-retired na, yung pa rin dapat ang maabutan ng mga susunod na henerasyon. Andiyan na yung ano ko sa buhay ko na kung saan ka
simula doon ako mamatay. Kaya hanggat nabubuhay pa ako, hanggat kaya ko, siyempre dito pa rin talaga. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Gusto mo ba ng career sa broadcasting? Ito na ang pagkakataon mo para maging bahagi ng PTV. Kasama ang mga batikang broadcaster na naghahandog ng mga award-winning na programang pang-telebisyon para sa Pilipino. Ipadala na ang iyong resume. Panahon ng ibahagi ang iyong kakayahan para sa bayan. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pleasant greetings, Philippines. Proud Filipina Charms Espina here. And we kicked off this month with back-to-back hurricanes and unrelenting rain that soaked and drenched the mega city and elsewhere. This after 3 months in a row of scorching heat, punctuated in July with temperatures soaring to record highs, baking everyone even under the shade. Yet it was also the heat of hostilities between Russia and Ukraine that was up last month as armed attacks intensified from both sides, as the Inside Story tells us. This week on the Inside Story, global heat and flashpoint Ukraine. Planet Earth just finished the hottest month in human history. The era of global warming has ended. The era of global boiling has arrived. How bad was July, and are we doomed to repeat it? Plus, in Ukraine, the battle against climate change spills into its war with Russia. Now, on the Inside Story, global heat and flashpoint Ukraine. Welcome to The Inside Story. I'm Elizabeth Lee, VOA correspondent, and today I'm reporting outside of our studio in Washington, D.C. Extreme weather conditions have left millions of Americans and communities devastated, with heat advisories and flood warnings affecting nearly 200 million people across the United States. But it's not just the U.S. The world is grappling with the devastating impacts of climate change, with some regions underwater, others on fire, and long-lasting droughts, leaving areas parched. Climate scientists warn these extreme events may become the new norm. As we address climate change in Ukraine, the ongoing war with Russia adds another layer of challenge as heavy rains delay their spring offensive and disruptions in fuel supplies hinder relief efforts in the heat.
Stay tuned for these and more. Climate scientists warn these extreme conditions could be the new normal. VOA's Arash Arabasadi starts us off with this story. If you were alive on planet Earth during the month of July, congratulations. You witnessed the hottest month ever recorded in human history, perhaps the hottest in 120,000 years. Few places seemed safe from our rapidly changing climate. The Italian island of Sicily scorched by wildfires and shrouded in smoke as drivers rushed to safety, while passengers in Beijing weren't as lucky, washed away in their cars along roads turned rivers in the Chinese capital, where record rainfall drenched the city of nearly 22 million people. Forecasters say the deadly rainfall may only get worse when another typhoon strikes, the 6th this year. Turkish firefighters joined emergency efforts to contain deadly wildfires in Greece, a country that endured 3 consecutive heat waves with temperatures around 40 degrees Celsius. Euronews reporting the European Commission and the Joint Research Center saying 135,000 hectares burned in Greece, Italy, Algeria, and Tunisia in just 12 days. Turkish firefighters had wildfires of their own to put out at home. More than 600 firefighters, backed by 40 aircraft, did battle in an area known as the Turkish Riviera, a seaside resort that annually plays host to thousands of tourists. In Syria, following an earthquake in February that killed at least 5,000 people, wildfires have raged amid high temperatures plaguing the Mediterranean. The state news agency there said nationwide temperatures were 6 degrees Celsius higher than average. Coupled with erratic rainfall, Syria's wheat crop in recent years dropped some 75%. Monsoon rains drenched Pakistan, and parts of its commercial capital Karachi suffered major flooding. Large swaths of Pakistan were underwater last year, too, as part of a lethal phenomenon of monsoons and melting glaciers. At least 1,700 people died, while crops and infrastructure suffered as well. Meanwhile, neighboring India's weather agency issued alerts for heavy to very heavy rainfall in multiple regions amid a monsoon season that's already dropped 2% more rainfall this year than normal. More than 100 people have died in the rains, with around 1,600 hectares of land sunk in floodplains. Scientists say monsoons, accompanying landslides, and flash floods are becoming more extreme and erratic because of climate change. A different picture from what's happening in the capital of Afghanistan. The global heat wave and severe drought force residents of Kabul to pay high prices and travel long distances to get water. One resident told the Associated Press he spends half of his salary on rent and the rest on water. The United States has also been dealing with extreme heat as the sun scorches the streets of Phoenix, Arizona in the country's southwest. For nearly all the month of July, temperatures had been at or above 43 degrees Celsius. Here, in a tent city known as The Zone, are the people most likely to die in the extreme desert heat, the homeless, forcing the city of Phoenix to deploy creative measures to keep people cool. The city's been sending one of the Valley Metro extended buses out here. It sits out here for a couple hours so we can sit in them and stay cool, not sitting in the sun. That's different. I never experienced that before. It's a nice way to stay cool. Experts say it's possible to cool urban heat by reimagining building surfaces, like in Los Angeles, where recent construction features light colors that absorb less sunlight and in turn lower the temperature. Phoenix or Los Angeles are far from alone in suffering sweltering heat this year. The National Weather Service reporting a full 60% of people living in the U.S. were under heat advisories or flood warnings as of late July. CNN reporting more than 2,300 heat records from coast to coast in the U.S., with a break unlikely anytime soon, as forecasters say extreme heat here could continue into August. Arash Arabasadi, VOA News. United Nations Secretary General Antonio Guterres says scientists confirmed what we've been talking about so far. July was the hottest month in recorded history. Guterres says we've blazed into a new era. Here he is in his own words. The era of global warming has ended. The era of global boiling has arrived. Humanity is in the hot seat. Today, the World Meteorological Organization and the European Commission's Copernicus Climate Change Service
are releasing official data that confirms that July 2023 is set to be the hottest month ever recorded in human history. The consequences are clear and they are tragic. Children swept away by monsoon rains, families running from the flames, workers collapsing in scorching heat. For vast parts of North America, Asia, Africa, and Europe, it's a cruel summer. For the entire planet, it is a disaster. And for scientists, it is unequivocal. Humans are to blame. The air is unbreathable, the heat is unbearable, and the level of fossil fuel profits and climate inaction is unacceptable. We have seen some progress, a robust rollout of renewables, some positive steps from sectors such as shipping, but none of this is going far enough or fast enough. All countries must respond and protect their people from the searing heat, fatal floods, storms, droughts, and raging fires that result. Those countries on the front lines who have done the least to cause the crisis and have the least resources to deal with it must have the support they need to do so. The evidence is everywhere. Humanity has unleashed destruction. This must not inspire despair, but action. We can still stop the worst, but to do so, we must turn a year of burning heat into a year of burning ambition and accelerate climate action now. Near record, likely tying a record today. Yeah, again tomorrow. We started at 82 this morning. That is a new record for the warmest low temperature. All the way through the evening hours, your air conditioning is going to be running in that high category. Record-breaking heat in Texas is driving record-breaking energy demand as Texans crank up the air conditioning to stay cool. But in the top oil and gas producing state in the United States, it's solar power that's beating the heat. That's good news for climate change. The state is meeting its growing demand for electricity without burning more fossil fuels, which would make things worse. Every summer day in Texas, temperatures and electricity demand rise with the sun. At 6 p.m. on July 18th, with temperatures topping 38 degrees Celsius across the state, demand hit a new record. Power plants fueled by natural gas had been ramping up all day to keep air conditioners running. By 6 p.m., they generated about half of the state's power. But solar had been coming on strong too, as the sun rose and the heat climbed. It reached 13% of the power supply when the state needed it the most. That may not sound like much, but it's a huge jump from just 4 years ago. On the hottest day of 2019, solar was just 2% of the Texas power supply. Solar's growth has been explosive in the state. Generating capacity is nearly 10 times what it was just 5 years ago, and it's set to more than double in just the next 2 years. That's on top of the state's nation-leading supply of renewable wind power. Wind energy is second only to natural gas in electricity generation in Texas. Solar still ranks behind coal and nuclear in the state's power mix, but it's growing while coal is shrinking and nuclear is flat. Even natural gas is flat in the state that produces the most of it. Electricity demand is growing in Texas. It's not just because temperatures are rising, the population is growing too. Since fossil fuel generation is basically flat, it's renewables that are covering that growth. That's pretty remarkable in a state that got rich from oil and gas. Heavy rains reportedly caused a delay in Ukraine's spring offensive. While the country has been spared from extreme heat, unlike other parts of the world, the ongoing war with Russia has created additional difficulties. Fuel supplies, critical for providing relief, have been disrupted. Additionally, the war is now posing a threat to the global food supply chain. Our Eastern Europe Bureau Chief Miroslava Gongadza has more on this alarming situation.
Lukasz Pergol, a farmer in Zjaldowo, Poland, has begun harvesting 100 acres of wheat and other crops. He is keeping business afloat, especially since the European Union in April allowed Poland and 4 of its neighbors to ban domestic sales of Ukrainian wheat, maize, rapeseed, and sunflower seeds to protect their own farmers, who were hard hit by the wartime flood of Ukrainian shipments. Agricultural ministers from the 5 EU states are pushing the European Commission to extend the ban past its September 15 deadline, but will still allow Ukrainian shipments to pass through their countries to other parts of the world. Pergol sees a good reason for the ban. If grain from Ukraine only transited through us, it would not be a problem. But many intermediary purchasing entities took advantage of the war turmoil and the passivity of the Polish government, bought this grain, and used it in our feed factories. Rising fertilizer and fuel costs have negatively affected Polish farmers, making it difficult for them to compete with Ukraine's agricultural powerhouse. And Russia's bombing of Ukrainian ports, as well as potential Black Sea blockade, are restricting Ukraine's export, creating a problem for farmers inside and outside Ukraine and threatening the global food supply chain. Roman Slaston, Director General of the Ukrainian Agrarian Business Association, Agribusiness Club in Kyiv, says finding alternative routes via Poland and other countries is key to getting the grain out. Prior to ban, Ukraine could ship more than 1 million tons of grain each month, but the ban in April changed that. Transit, actually, over the last few months after the decision and ban, didn't recover to the volumes which we had until April. At least twice, and in some days we can say even triple the downsize of the transit. He says some Polish transit routes used before the ban are now close to Ukrainian crops, and the capacity of the ports is limited. Marcin Nowacki, Vice President of the Polish Union of Entrepreneurs and Employers, points out the need for new procedures, business models for transit, and enhanced infrastructure to prevent the diversion of Ukrainian grain into domestic markets. We need a grain storage somewhere next to Gdańsk harbor. This is something needed right now. If we want to make it easier, if we want to really enhance the capacity of transit, the dedicated grain facility for storage is needed. Slaston says Ukraine exported more than 68 million tons of grain in the past year, an amount sufficient to feed 400 million people worldwide annually. He predicts export this year will drop to 60 tons. From 400 million people in the world which we were feeding with our grain, we will be able to provide food only for 200. So who will produce for the rest? Ukrainian producers warn that unless the problem of delivering Ukrainian grain to the world is not addressed soon, global food security will be threatened further. Miroslava Gongadze, VOA News, Warsaw, Poland. Let's shift our focus to the Ukrainian farmland for a moment. Despite Russia withdrawing from the Black Sea grain deal, the port city of Odessa has been subjected to relentless shelling. This poses a new challenge for Ukrainian farmers who are striving to sustain their livelihood in the midst of wartime. Anna Koskochenko shares the story of a German agriculture consultant who made the decision to remain in Ukraine throughout the war and the invaluable assistance he has provided to his adopted country. German native Dietrich Treis has been an independent consultant on farming and agriculture in Ukraine since 2005. When Russia invaded Ukraine, he decided to stay in the country despite the risks and has been supporting Ukraine's armed forces since day one of the war. In late June, his company organized a charity event to support Ukraine's military. Money went into the project for buying drones, and I personally contributed. Treis grew up at a farm in Bavaria. He came to Ukraine in 1999 for the first time and fell in love with the country. In 2017,
he started working with a German-Ukrainian agricultural project of the Federal Ministry of Food, Agriculture and Consumer Protection. He has been used to transporting his grain to the world via the Black Sea. But Russian shelling is making it difficult, and transporting grain over land is more expensive. If it be a longer time, if it will be port facility destroyed, then I think we mean all, not our farm, but all Ukrainian farmers will be in a very big problem. Trice calculates that his company could lose about $1 million solely because of the switch to land transportation. He also worries Russian forces might destroy the grain that is sitting in ports. Next year, this time, actually, I have to have empty stores to store my new harvest. Store for 2 years without losing or spoiling the grain, but I don't have the storage for the next harvest. Russia's leaving the grain deal affected the global market, but he says poor countries are feeling the biggest impact. The poor people in the world will suffer for a long time. Despite the war and the unpredictability of the export situation, Trice says he has no plans to leave Ukraine. For Anna Kostyuchenko in Kyiv region, Ukraine, Anna Rice, VOA News. As Russia's war in Ukraine grinds on, many Ukrainians are so exhausted that they're ignoring air raid sirens, something experts call alert fatigue. U.S. scientists say it is contributing to the civilian casualty rate. Maria Ulyanovska has the story narrated by Anna Rice. Can you say why we're taking the metro? Because there are rockets flying. Natalia Fedorchenko and her family live in a house just outside Kyiv. When Russia invaded Ukraine, Fedorchenko, along with her husband and son, evacuated to the western part of the country. But they eventually returned to Kyiv and tried to adapt to life during wartime. We have a routine. We get up, eat breakfast, brush our teeth, shower, go to work, and take the metro when we hear an air raid siren. It just becomes part of your everyday life. This has been the norm for many Ukrainians since the war began 17 months ago. Volunteers with the Air Alarms in UA, a website that collects and analyzes air raid data, say that from the start of the war to the end of May, Ukrainians heard over 25,000 air raid sirens, roughly 1,680 per month across the country. The closer you are to the Russian and Belarusian borders, the more air raid sirens you hear, and the longer each of them lasts. Experts have researched the effectiveness of this alarm system. Having analyzed anonymous data from Ukraine's cell phones, they could track how locals respond to air raid sirens. Over time, what we found was that people were going less to the shelters. They were kind of getting used to a daily reality of being bombed and being attacked, which potentially resulted in 10 to 15% increase in civilian casualties. The so-called alert fatigue started affecting Ukrainians about 3 to 4 months after the start of the war, say researchers. More people like Natalia Fedorchenko started staying at home, choosing a relatively safe position between two walls instead of going to the shelter. We decided that during missile attacks we take the metro. When the Shaheds are flying, we just rely on our air defense forces and hope that if some wreckage hits the house, the walls will protect us. So we take our son here, lie down and wait for the explosions to stop. The charity United Help Ukraine has purchased toys, games and school supplies for children forced to hide in shelters. Washington-based employees of the consulting firm Deloitte volunteered to pack the gifts for delivery to Ukraine. For Tatiana Gagan and many others here, the war is personal. I have a 15-month-old kid and I think about Ukrainian children a lot. We can do a little, but we'll know even sitting at a shelter they'll be able to get distracted. According to data from the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights, at least 7,000 civilians in Ukraine have been killed since the beginning of the war. For Maria Ulyanovska in Kyiv, Ukraine, Anna Rice, VOA News.
Amidst the intense conflict between Russian and Ukrainian military forces, there's some brave individuals in Ukraine's urban areas who have made the decision to stay in these battle zones in order to rescue their beloved pets. VOA's Anna Kosachenko brings us more on a group of volunteers from Kharkiv who are at the forefront of these challenging evacuation efforts. However, we do want to caution our viewers that the video footage contains scenes of injured animals which may be distressing to some. These 4 puppies were saved from the town of Chasiv Yar in eastern Ukraine, located some 12 kilometers from recent fighting. Ruslan Horbal is one of the volunteers who is helping evacuate pets from the conflict zone. When the war started, it became clear that I can be most useful here, helping evacuate pets from the combat zone. This part of the Donbas region isn't occupied by Russian forces at this point. Volunteers, including Yarina Vintonyuk, are going to about 20 houses a day to rescue pets. People are giving their pets away to get a better chance to evacuate themselves. But some are staying in the heavily shelled areas just because they don't want to leave their pets behind. Injured animals are being taken to a vet clinic opened in Kharkiv in the fall of 2022. It's safe because it's in the basement, it's well protected. Initially, we bought very basic equipment for these surgeries and treatment to be conducted, and it was basically movable. And they had it in one location, then in another, just in an apartment, in like a kitchen. So eventually, once they found funding to actually get the place, they were able to establish there. So we've done more of like the medical side, and German PETA, I believe, was the organization that paid for the location. Vytautas Židonis is a Lithuanian surgeon. He has been working in this clinic since December 2022. He intentionally moved to Ukraine after Russia invaded to help in the best way he could. Best motivations, it was Russians. They did already a lot of problems in my homeland, in Lithuania. We were occupied for a long time, Since the start of the war, rescuers have evacuated over 10,000 animals from the dangerous areas of Ukraine. Anna Kosachenko for VOA News, Kharkiv and Donetsk regions, Ukraine. Thanks for watching. Stay up to date with all the news at voanews.com. Follow us on Instagram and Facebook at VOA News. Follow me on Twitter at ELETV1. Catch up on past episodes at our free streaming service, VOA Plus. On behalf of everyone working behind the scenes, I'm Elizabeth Lee. See you next week on The Inside Story. And that's a wrap for today, and we hope you join us again tomorrow for another presentation of the stories from the grid. And remember to sleep well, eat right, keep the peace, and get the news right here on PTV. This is Sharms Espina for Stories from the Grid. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Patay ang 6 na miyembro ng New People's Army sa magkakasunod na pakikibakbakan sa mga tropa ng Philippine Army sa bayan ng Bilar sa Bohol nitong umaga ng Huwebes. Ayon kay 3rd Infantry Division Commander Major General Marion Sison, nagsasagawa ng Military Operation and Task Group Bohol at 47th Infantry Division nang makatanggap sila ng impormasyon tungkol sa namataang grupo ng NPA na nanghihingi ng pagkain at iba pang supply sa mga residente ng Barangay Campagaw. Kabilang ang mga napatay na rebelde sa grupo ni Domingo Compok alias Commander Cobra. Na-recover sa mga napatay ang 7 matataas na kalibre ng armas. Tiniyak naman ni AFP Visayas Command Commander Lieutenant General Benedict M. Arevalo na ang mga isinasagawa nilang operasyon ay bahagi rin ng commitment ng militar para masiguro ang maayos at mapayapang barangay at sangguniang kabataan elections.
Nagsimula na ngayong araw ang pamabahagi ng 15,000 peso cash assistance sa mga small at micro rice retailer na apektado ng pagpapatupad ng Executive Order 39 na nagtatakda ng price ceiling sa bigas. Bahagi ito ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng DSWD para sa benepisyaryo sa mga pampublikong pabilihan sa Quezon City, Caloocan, Maynila at San Juan. Mismong sina DSWD Secretary Rex Gatchalian at Quezon City Mayor Joy Belmonte ang nanguna para sa pamimigay ng cash aid na aabot sa mahigit 6 million pesos sa mahigit 400 rice retailers sa Commonwealth Market sa Quezon City. Ayon kay Gatchalian, ang mga may-ari ng sari-sari store na nasa paligid ng wet market at public market ay kwalipikado rin makatanggap ng 5,000 na subsidiya mula sa DSWD. Sa Agora Market naman sa San Juan, pinangunahan ni na DTI Secretary Alfredo Pascual at Mayor Francis Zamora ang pamimigay ng cash assistance sa mga rice retailer. Nag-ikot din ang mga opisyal ng gobyerno para daking nasusunod ang itinakdang price ceiling sa bigas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagnakan ti maysa senior citizen. Visayas, dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kon FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakapantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
po. Ano pinapaalam mo? Ano po? Nangangalakal lang po. Sino kasama mo nangangalakal? Si Junalyn po, tas si Daday. Tas minsan po si ate. Mga kaibigan po namin ni ate ko. Ano ka nangangalakal? Nagbabangka po ako. Ano yung bangka mo? Yung styrofoam po. Ano yung ginawa mo lang? Hindi po. Sa kanila po yan, hinahiram ko lang. Natatakot ka dun sa bangka? Hindi po. Marunong ka lumangoy? Hindi po. Ikaw lang mag-isa sa bangka? May kasama po ako si Daday at si Junalyn. Tapos, pag nasa bangka na kayo, ano yung hinahanap siya? Sako, cups, tas paminsan nakakakuha kami ng galon. Ba't naisipan mo kayo yung mga lakal? Ano po, para magkaroon ako ng pera. Kasi po pambili ng pagkain ng kapatid ko. Tapos po nagkagutom na yung kapatid ko. Ano ba trabaho ni papa mo? Naghahakot po ng PE. Lalabo po sila sa balon. Di-deliver po nila. Tapos, si mama mo, anong trabaho ni mama mo? Wala po, nagdalalabo lang po siya, tas ako tigabati ng bata. Tas si ate po nagsasaing. Nahihirapan ka ba ng mga lakal? Opo. Tagsisagwan po kasi nahirapan po ako. Ano ba yung pinagsasaguan niyo? Kahoy lang po. May time ba na na nahulog ka na dito? Opo. Yung Sabado po. Tumaob ba yung bangka niya? Opo. Natakot po ako kasi po nalaglag po ako. Sino nga na sa'yo nagligtas? Yung mga kaibigan ko po. Alam ni mama mo yun? Hindi po. Ba't di mo pinaalam kay mama? Natatakot po kasi ako eh. Bakit nagkakalakal ka pa din? Para po magkaroon po ako ng pera. Hindi ka tumigil na, hindi ka napadala sa takot? Hindi po. Ginagawa niyo sa nakukuha ng cup sa kagaling? Bibenta namin po sa junk shop. Magkano ba bentahan ng gano'n? Ano po, 8 lang po. Tapos magkano yung kinikita mo sa buong gano'n? Minsan po 50, minsan 35. Anong ginagawa mo sa pera na yung sa 50 or 35 pesos na kinikita mo? Bibili ko po yung kapatid ko, tapos bibili din po ako ng sa akin. Biscuit po, 2. Tag-isa po kami ng kapatid ko. So nag-share ka sa mga kapatid mo? Opo. Bilang ate, nung bunso niyo, natutuwa ka ba na may nabibigay kang biscuit sa kapatid mo? Opo. Kasi po nabibigyan po sila ng mga pagkain. Wala po kasi siyang pagkain. Parang dream mong kainin na parang favorite ulam mo? Minsan po manok, tapos minsan isaw. Tuwing kailan ka nakakain ng manok? Tuwing Lunes po. Kasi po merong sahod si Papa. May time ba na na parang naiingit ka dun sa ibang bata? Hindi. May laruan sila, may bike sila, may labo-labo sila. May time ba na naiingit ka sa kanila? Opo. Wala po kasing laruan na lato-lato. May time ba na parang wini-wish mo na sana katulad ka nila? Opo. Anong ginagawa mo pag ako may gusto kong bilhin? Nagtitira po ako ng baon, tas pang masahe po. Tapos bumibili ako ng biscuit. Nag-aaral ka ngayon? Opo. Anong grade ka na? Grade 3 po. Paano ka pumapasok sa school? Naglalakad lang po kami. Wala po kasi kami pambayad sa tricycle. Ilang minuto ka naglalakad? 20 minutes po. Ba't magkano ba baon mo? 20 po. Anong usual mong binibili sa 20 pesos? Ano po, biscuit po pang sa school. So pagkagaling mo sa school, pag uwi mo sa bahay, ano yung ginagawa mo? Naglilinis po ako ng bahay.
nung pinanganak ka dyan ka na nakatira? Hindi po. Saan ka nakatira dati? Lumipat po kami dito kasi po para daw hindi daw kami dun mabaha. Kailan kayo na pumunta dito? Dati pa po yun. Nagandaan po ako sa lugar na to. Meron pong mga punot. Ano yung bagay na na ayaw mo naman dito? Kasi po may na-aksidente na po. Yung aksidente? Yung nalulunod? Opo. May time ka na parang gusto na umalis dito sa inyo? Opo. Natatakot na po ako eh. Lagi po kasi may namamatay eh. So yun yung parang isa sa pangarap mo? Opo. Pangarap mo magkaroon ng magandang bahay, gano'n? Opo. Importante ba sa'yo na maalis mo yung pamilya mo dito? Opo. Bakit? Para po hindi sila dadami sa gulo. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan ngayong flu season. Mag-ingat sa kumakalat na influenza-like illnesses o trangkaso. Ito ay dulot ng iba't ibang virus o bakterya na naipapasa sa pamamagitan ng droplets galing sa taong may sakit at paghawak ng mga gamit ng kontaminado. Ang mga pangunahing sintomas ay ubo na nagsimula sa loob ng 10 araw at lagnat na hindi bababa sa 38 degrees Celsius. Maaari ring makaramdam ng pamamaga ng lalamunan, sipon, sakit ng ulo, sakit ng katawan, panginginig, panghihina, pagsusuka, at diarrhea. Para makaiwas sa influenza o trangkaso, siguraduhin kumpleto ang bakuna, umiwas sa matatao at masisikip na lugar, magsuot ng face mask, takpan ng bibig at ilong tuwing uubo at babahing. Panatilihing maganda ang airflow at ventilasyon ng kwarto at ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alkohol. Kung may nararamdamang sintomas, manatili sa bahay at umiwas muna sa pakikipagsalamuha sa iba. Uminom ng gamot sa lagnat tulad ng paracetamol at magpahinga at uminom ng maraming tubig. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ako po si Rowena Parado, 35 years old. Anak ko po si Kylie Aliana Parado. Nakatira po kami sa floating area, dito po sa Kaingin. Paano po kayo napunta po dito sa floating area? Dito po kasi meron pong kamag-anak yung asawa ko. Bali po, nahirapan po kasi kaming magano ng upahan. Pinatuloy po kami, tapos pinagtayo po kami ng bahay. Kaya po kami nakarating dito. Taga Cavite po talaga ako, tapos yung asawa ko taga Valenzuela. Naalala niyo po ba kung ilang taon po kayo nung nakarating dito? Tsaka sino po yung nag-encourage po? 18 po ako Opo, 18. Tapos sabi po kasi ng pinsan ko, kung sakali daw po kami magsasama na ni Saldi, dito na lang daw po kami tumira sa Valenzuela, kaya nakarating po kami ng Valenzuela. Yung papa niya tsaka yung mama niya dati dito nakatira. So bali nung hindi pa namamatay yung magulang niya, ininganyo nila kami na tumira dito kasi hindi na kami mangungupahan.
Yun, pinatulan na lang namin mag-asawa kasi libre kami sa upa. Wala kaming babayaran, tubig na lang tsaka pagkain. Masaya, tapos kahit mahirap, kasi nandito lahat ng kumbaga sa nandito lahat ng supper. Mararanasan mo lahat ng sakripisyo. Kasi yung hirap ng buhay dito, lahat na lang binibili, pati tubig binibili. Pagka wala kang pera, wala kang kuryente. Kami, wala po kaming kuryente, sila meron. Kasi mahirap po talaga, hindi po kaya. Kailangan po kasi namin bumili pa ng submeter, yung ibibili namin ng submeter, bili na lang po namin ng bigas. May solar naman po kami yung binibilad sa araw. Maliwanag naman po. Sanay naman po sila na pagka matutulog, papaypay. Tiis po talaga. Sa ngayon po kasi nung nanganak ako, bali wala na po akong trabaho ngayon Yung asawa ko na lang po pero pahinante po siya. Kaso yung pasok nga niya, 3 times a week. Tapos 500 a day lang. So bali papatak na 1 week po yung sahod ng asawa ko, 1.5. Lagi naman, every kasi po yun Tuwing Martes, Huwebes, tsaka Sabado lang ang pasok niya. Minsan nga po, mga anak ko nagrereklamo. Mawala na naman tayong ulam, ganun. Pag gusto nilang, halimbawa, magmerienda, mas wala naman akong maibigay. Minsan, kasi mga anak po, hindi po sila yung namimilit kapag ka nangihingi. Pag sinabi ko pong wala, tapos mangangalakal sila. Pagbalik, sila pa yung nagbibigay sa akin ng merienda. Ganun po sila. Kaya, inahayaan ko lang. Bye-bye! Masakit, pero lagi ko pinapaintindi sa kanila na pagka wala tayo, kailangan natin magtiis. Kasi pag meron naman, sobra-sobra naman pag nagbibigay ako sa kanila. Hindi naman po sila nagrereklamo. Lalo po yan si Kylie, pag sinabi mo pong wala, tataligod na lang po siya. Pero pag nagtanong po siya, may ulam po ba? Pag wala kang ulam kakain na lang kong kanin. Minsan pagka yan, may toyo, ulam siya. Kasi yung asawa ko po, yung hanggat kaya niyang ayaw niya akong magtrabaho kasi ayaw niya akong nahihirapan. Minsan nasabi ko yun sa kanya, magtrabaho na lang kasi ako para kaya nating dalawa yung ayaw niya kasi ayaw niyang ipaalaga sa iba yung mga bata. Kasi uso na nga po ngayon yung minsan nagcha-child abuse, natatakot siya. Kasi baka mamaya palu-paluin lang yung maliit kong anak. Kaya hanggat maaari daw, hanggat kaya niyang kumita, siya lang magtatrabaho. Pero kasi minsan sinasabi ko sa kanya kulang. Pero naiintindihan naman niya, kaya kahit anong paraan ginagawa naman. May tempo na ganyan, may isang araw na hindi po talaga kami kumain. Buti na lang po merong kapitbahay na mabait. Umiiyak na lang po ako minsan, tapos minsan di po ko lumalabas. Tapos pag sinabi nila, ba't di lumalabas mama mo? Sinasabi naman nila yung totoo, wala po kasi kami pagkain sa kabila. Tapos pakakainin nila yung mga anak ko. Kaya minsan na ako na napakahirap ng buhay. Nahirapan ako sa buhay namin dito. Pero naisip ko kasi yung sitwasyon ng asawa ko. Minsan di mo alam kung saan ka po hiram, kukuha. Yung minsan naranasan ko po na kakain na lang yung mga anak ko, di baling ako hindi. Basta sila makakain na lang sila. Okay na po sa akin. Kaya minsan nagtitiis po pagka wala po talaga. Lahat na lang po ng paraan gagawin namin mag-asawa para lang po hindi sila mapabayaan. Pero sobrang hirap po talaga ng buhay. Lalo po dito. Sa pag wala kang 10 piso, wala kang tubig. Kasi binibili po Kaya pag wala po talaga. Yung asawa ko po, nangangalakal yan Pupunta ng ilog. Tapos pagkabalik niyan, pag nakabenta na siya yan, saka kami mag-iigib. Sa pagkain naman po namin, pagka yung minsan sapat lang po talaga, kinabukasan, ngayong gabi hindi kami mag-iisip na wala kaming pagkain kinabukasan. Kasi ayaw nga po ng mga bata na nakikita nila kung umiiyak. Tapos pagdating ng umaga, tsaka ako naman yung problemahin, wala tayong kape. Wala tayong almusal. Mabigat po sa dibdib, kaya minsan yung stress ko, minsan po nagkakasakit na lang ako kasi kaiisip.
Minsan wala na po ako ng ganang kumain kasi pagka yung gusto kong kumain ng masarap, tapos minsan kulang, titiis na lang. Tulad po ngayon kasi wala na po akong cellphone eh. Nabenta naman po yun nung yung si Kylie, may asthma po kasi siya. Pag sinusumpong po kasi siya ng asthma, doon ako nahihirapan. Kasi minsan wala akong pambiling gamot. Hindi po kasi sa kanya pwede yung generic lang. Tiis na lang po talaga pagdating dito sa floating area. Magtitiis ka po talaga. Ano pong reaction niyo na pag ganun po, na nangangalakal? Minsan nagagalit po ako sa sarili ko kasi pagka yung... Minsan di po kasi sila magpapaalam, mangangalakal ako. Tapos malalaman ko na lang nangangalakal. Minsan anong oras na umuwi. Minsan alas 2 na siya kumakain. Nagagalit ako sa kanya, minsan pinapagalitan ko. Tapos pag nalalaman din ng papa niya kasi yung papa nila ayaw talaga na nagaganyan sila. Kaya minsan makaganyan sila pag wala talaga yung papa nila. Pero pag nandito, dito lang din yun sila. Ayaw ng papa nila na kung saan sila nakakarating. Lalo yung pagsabihin na nangangalakal. Galit yung papa niya kasi sabihin kasi naano kasi sa sasabihin ng ibang tao. Sabihin pinapangalakkal namin para lang makakain. Hindi naman po. Talagang gusto lang nila. Minsan pagka hindi na po siya minsan nagbibigay ng pera, minsan may dala na siyang tinapay, kape, gano'n. Lalo pag wala kaming almusal, mga sila aalis. Malalabas kami ni Kylie. Mas pagbalik nila, meron ng kape, tinapay, tapos may pagkain na ng kapatid nila. Yun nga lang, inaano nila pagdating ng tanghali. May kanin naman po, ulam lang po talaga yung problema. Naaawa din kasi ako eh. Kaya minsan kahit gusto ko magalit, hindi na lang ako nagsasalita. Hinayaan ko na lang. Pag sinabi niya, ma, ito yung ma. Sabi ko, sana naman galing to? Nangalakal kasi ako. Yan, sinasabi ko, nangalakal na naman kayo, ganyan. Pero syempre, kasi nakakaramdam din ng gutom, hinayaan ko na lang. Sarap sa loob kasi kahit pa paano, sa edad niyang yan, nararamdaman ko na meron siyang sa magulang niya. Meron siyang, naiintindihan niya kung anong buhay meron kami. Tsaka lagi ko naman po yun sinasabi sa kanila eh. Lagi ko pinapaintindi sa kanila para habang lumalaki sila, mas naiintindihan nila kung ano yung buhay namin dito. Nakakaintindi naman po siya. Nalulungkot din kasi po syempre yung imbis na hindi siya mapapagod siya kasi gawa nga ng nakikita niya ako walang kinakain. Sasabihin niya sa akin, ma, para makakain ka, mabili ka na lang ng doon. Ganun siya. Kaya minsan, pag lumabas siya ng bahay, tatalikod ako, tutulo na lang yung luha ko sa kanya kasi napakabait nilang mga anak. Yan nga yung sinasabi nila, dyan na yung mga anak ko. Masipag mga lakal. Eh, syempre, sabi ko naman, hayaan nyo na. Sabi ko, kayo kasi, pagka huwag kayo nangangalakal basta-basta. Pag meron naman tayong pera, binibilihan ko naman kayo. Pero pagka talaga, pag nararamdaman po nilang wala, tawag po ako sa kanila kasi napakabait po nila. Mabait silang anak. Kasi dito po sa bahay, hindi na po ako naguhugas. Sila mag-iigib, magugas ang pinggan, magsasaing. Kaya pagka alaga na lang po talaga ako ng baby. Kumusta po si Kylie bilang kapatid po? Okay naman po siya kaso may pagkakataon po talaga hindi sila nagkakaintindihan. Kaya minsan po mag-aaway po sila sa loob ng bahay. Pero pag sinabi kong huwag kayong mag-aaway dito, ayoko naririnig yung boses niya nag-aaway, lumabas kayo. Lalabas po siya. Tapos may iwan yung ate niya. Siya na lang po mag-isa lalabas. Tapos pagbalik, may dala-dala siyang pagkain, bibigay niya pa rin ate niya. Ate, may dala akong binigay. Malambing po siya kaya mahal siya ng asawa ko. Kasi pagdating po ng papa niya, pag nakasapatos pa papa niya, siya na mismo nagtatanggal eh. Naisip niyo na po ba na pumunta ng ibang lugar po? Opo, minsan. Kaso nga lang, naiisip din po namin mag-asawa pag umalis din naman po kami. Siyempre, hindi naman pwede kami tumira doon sa ibang lugar na hindi kami mangungupahan. Kaya napagdesisyonan po talaga namin na wag na lang. Kasi mahirap po talaga. Ang pangamba ko lang nun, kung dito minsan hindi na kami nakakakain, baka susunod doon, hindi na talaga. Kasi siyempre po, pag nangupahan, yung babae, ibibili namin ng mas maraming pagkain, mas mapupunta din sa bayad namin, tubig, kuryente. Sinaranasan na rin po namin sa Cavite, nangupahan po kami. Mas mahirap po talaga. Kaya mas pinili ko na lang na bumalik dito.
Tumira na po ako dati dito nung ito po yung anak ko, nag-iisa pa lang. Tapos bumalik kami nung dalawa na yung naging anak ko. Kasi nga po doon, hirap sa naiya na po kasi ako sa mga kapatid ko kung lagi lang din akong sasandal. Ayaw din naman po kasi ng asawa ko. Naiya rin po kasi siya. Doon naman po, wala naman po kaming problema magkakapatid. Okay naman po sila. Pag giningihan ko sila ng tulong, tinutulungan naman nila ako. Kaso nga lang, mas gusto ko kasi yung may sarili kaming desisyon sa ng pamilya namin. Minsan kasi sila gusto nila yung, dito na lang kayo tumira sa bahay namin para hindi kayo nangungupahan. Ayaw po kasi ng asawa ko ng ganun. Kasi mas mahirap pong makisama. Pero kung papipiliin po kayo? Mas gugustuhin ko po talaga doon kasi laking Cavite din ako. Mas yung buhay ko ron. Pero wala akong magawa kasi dito na po talaga yung ng asawa ko. Siguro po pag nag-high school siya, dito po kami sila. Mag-aaral siya. Payag naman po yung anak kong pangalan. Pagka hindi naman pinaalis, hindi kami aalis. Hanggat kayang magtiis kami. Para lang hindi makagastos ng kasi kung ibabayad pa namin sa upay, bili na lang namin ang pagkain namin. Kaya mas pinili na lang namin na manirahan dito. Susunod sa aksyon, laban sa kahirapan. Sama-sama nating alamin ang mga hamong kinakaharap ng mga senior citizens at ano-ano ang aksyon ng gobyerno. Kaya sana mag-develop tayo ng lahat ng programa na ma-harness yung capacities, skills, knowledge, expertise, experiences ng mga senior citizen. Actually po marami po kaming program for our senior citizens. Galing sa senior citizen na programa ng mga senior, magpasalamat kami. Parang merong kaming dagdag na pangkitaan. Aksyon, laban sa kahirapan. Sabado ng hapon, dito sa inyong People's Television. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Healthwatch, alerto, pangkalusugan. Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng polio virus. Kumakalat ito sa pamamagitan ng oral fecal route. Isa sa 1,000 kaso ng sakit na ito ay maaaring mauwi sa paralytic polio na kung hindi maaagapan ay maaaring maging sanhina, permanenteng paralysis sa binti, mga komplikasyong gaya ng pneumonia, urinary infection, problema sa puso at maging kamatayan. Upang maiwasan, siguraduhin mababakunahan ang unang dose ng oral polio vaccine o OPV ang 6 weeks old na sanggol at tiyaking masusundan ito ng mga follow-up boosters sa kanyang ika-10 linggo at ika-14 na linggo. Kasabay ng huling dose ng OPV ay ang IPV or inactivated polio vaccine na ibibigay din sa sanggol sa pagpatak ng kanyang ika-14 na linggo. Tandaan, ligtas ang bakuna laban sa polio, kaya siguruhin mapapakunahan ang inyong mga anak para maiwasan ang malulubhang karamdaman. Pangalagaan ang kalusugan para iwas sakit. Huwag malito. Dapat laging listo. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid
ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na pamahalaan. At yan muna ang mga huling kaganapan mula dito sa Paalala ng mga eksperto sa Glory Balegan para ikipag-igyan. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Tinawag po siyang floating area kasi po nung araw tinambakan to ng mga basura, naging dam site. And natambakan sila ng mga goma, yung mga lumulutang ba. Kaya tinawag siyang floating kasi sa katagalan natambakan, yung ilalim po nito medyo may tubig. Kaya pagka po tumalaki tubig, umaangat po itong lugar na to. Kaya po siya nabansag ang floating area. Meron kayong hindi naintindihan na ba papipirma sa inyo o kailangan takbo muna kayo sa barangay. Magtanong muna kayo bago kayo para hindi kayo At yung mga nakatira naman po rito, inabutan ko na po sila. Meron na siguro mga 20 years ago na nakakaraan. Sari-sari kung saan po sila galing, iba-ibang lugar. Hanggang sa dumami, dati po 7 pamilya lang nandito. Hanggang sa dumami, nag-anak, may mga dumating. Hindi na po namin namalayan na dumami bigla dahil sa medyo liblib yung lugar. Kaya hindi kagad namin namomonitor. Kaya yun po, dumami po ngayon na inaabot na po ng halos 49 families. Nagkaroon din po ng mga sunog dito, naagapan. Pero patuloy pa rin silang narito. Siguro po sa kadahilan ng wala silang mapupuntahan o wala silang ibang lugar na pwedeng paglipatan. Kaya po nananatili sila rito. Lalo kung marami kayo. Siyempre, marami po kasing mga barangay dito sa Mekawayan na katulad din po ng kaso nila na kailangan po nating unahin dahil mas critical po yung kanilang kalagayan. Dahil ang kanilang mga bahay ay lumulubog po tuwing may mga pagbaha. Baka sa mga susunod na taon, maiayos na po lahat ng ating pamahalang panlungsod, yung mga plano at yung mga ginagawa nila. Bagamat marami na po silang nabigyan ng pabahay, nauna lang po yung mga talagang critical. Pagka po naman sila ipinatawag natin at meron tayong mga plano o mga nais ibaba sa kanila, katulad ng mga tulong o anuman, dagdit naman sila kagad na dumudulog at nakikipag-cooperate sa ating pamahalaan. Lalo po sa barangay, kung ano man po yung mga kailangan namin o kailangan nila at kaya naman po ng barangay, na ibibigay naman po natin. Kaya lang po talagang limitado lang po ang budget ng barangay. Sa ganitong kalaking pamilya, hindi po namin kayang ibuhos o budgetan para masolusyonan yung kanilang problema. Pero sa awa naman po at tulong ng Panginoon, narito po, nakakaraos po sila sa pamamagitan ng pagkakalakal o may mga trabaho po, yung iba po may mga namamasukan, yung iba naman po namumulot po ng mga pwedeng ibenta o pwedeng pagkakitaan. Kaya po, yun po ang mga nagiging daan hanggang para sila patuloy na mabuhay po rito. Nababalitaan ko po yan na mayroong mga nangangalakal sila dito sa dam site. Pero yung sa ilog,
Hindi ko po nakita ko na lang po nung ma-post po yan na may mga bata, bagamat nasa murang edad, talaga pong delikado. Siguro po isang naging paraan nila yung mga lumulutang na plastic sa kailugan. Yun po yung ginukuha nila para maging pera o maibenta sa junk shop. Kaya po siguro nagawa ng mga bata. Pinatawag po sila, maging po yung magulang, para po magabayan yung kanilang mga anak na hindi na rin ulitin kasi bukod sa delikado at sa murang isipan ng mga bata, hindi na nila dapat ginagawa yon. May mga nais tayong gawin na hindi makakapabor sa kanila pero tingin namin makakabuti sa kanila. Tinututulan po nila kasi nga po unang-una, ito lang po yung alam nilang hanap buhay sa kakulangan din po ng sabihin nating pinag-aralan o pinansyal. Talagang sa tingin ko naman kasi hindi sila magtitiis dito kung may kakayahan sila. Ako po si Kagawad Rosalinda Pilongco Alfonso ng Barangay Kaingin at nakatalaga sa Committee ng Women and Family at bilang isang BCPC Barangay Council Protection for Children. Yung sitwasyon ng mga bata dito sa floating area talagang mahirap kasi minsan po para sila makatulong sa magulang nila, nangangalakal po sila. Minsan pumapasok sila sa mga, namimili ng mga, hindi naman all the basura, mga plastic. At kahit pa paano nakakasahod sila, pantulong sa magulang nila. Yung kagaya nga, nasasangkot sa pagnanakaw na maraming beses nung nasangkot, kung 5-6, dahil sa isang araw, may tatlong nagrereklamo. Kaya ang inaano namin, baka sa susunod, yung mapapasok ng bahay, may baril, baka kung ano mangyari sa bata. Kaya ngayon, dinadala namin doon nga sa DSWD at doon kami nagkakaroon ng pagpupulong paano gagawin sa bata. Kasi dito, pagdating dito, ang ng bata, wala siyang makain. Kaya gumagawa siya ng paraan. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history, pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalist. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. On assignment. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maraming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maaagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak at atay. Agad kumonsulta sa inyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha, o gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan.
maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguruhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran. At ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Paano na naman po yung cancer? Nakakita na po ako talaga. Ang himala po rito totoo. May himala sa oras ng himala! At labis na mapapagpala na pinangungunahan ni Apostol Renato D. Carillo. Pilipinas, si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong manggagamot. Mapapanood araw-araw dito sa PTV 4. Ako po si Alvin Dumanais. Ilang taon ka na? 13 po. Yung pangangalakal, sino nagturo sa inyo? Wala po. Nakita lang po sa amin ng mga bata. Ginaya po namin. Sino mga kasama niyo nung una kang nangalakal? Si Jason. 16 na po yun. Kasama po namin. Marami kayo pagka nangangalakal? Apat lang. Saan kayo nangangalakal? Dito lang po. Saglit lang po kami. Hanggang saan kayo naabot? Doon, sa ilog. Marumi po yun. Anong mga makikita? Mga sibak, piit. Mabaho po yun. May mabura. Gano'ng kalalim yung tubig doon? Malalim po yun. Nagpas na tao. Binako po yun. Anong ginagamit mong pagkaan? Nangangalakal kayo? Terepon. Bigay lang po sa amin yun. Ano yung hinahanap nyo? Ganyan. Sibak po. Nagpapaalam po kami doon. Mga ngalakal lang po kami. Gano'ng kadami yung niipon yung kalakal minsan? Isang sako lang po. Saan nyo dinadala yung mga kalakal nyo? Ibibenta po. Saan nyo dinadala? Sa jam shop. Naalala mo yung yung una kayong nangalakal tapos nagbenta. Naka magkano kayo? Naka 200 po kami. Anong una mong ginawa dun sa napagbentahan mo? Bumili po kami ng bigas, ulam. Pinibili ba kayo kay nanay? Anong galing binibili? Lahat po. At lahat binibili kay nanay? Bibigyan po kami ng pera. Kung papipiliin mo, mag-aaral o mangangalakal, anong mas gusto mo? Mag-aaral. Ako po si Veronica Dumanais, nakatira sa Kaingin, May Kawayan, Bulacan. Anak ko po sila Alvin at saka si Melvin po, Dumanais. Nay, gano'n na po kayo matagal dito sa floating area po? Siguro nasa na po, 12, mahigit. Kasi na po sila, 14 na. Sinama po ako ng taga doon sa amin. Dinala ako dito sa Kaingin. 17 pa lang po ako nun. Hindi na ako nakauwi sa amin. Hanggang sa dito na ako nakapag-asawa. Bakit po kayo pumayag na pumunta dito? Nag-alaga po at hanap buhay. Wala na po kasi ako magulang. Mga kapatid ko lang yung nandoon. Isang piraso. Yung kumpare ng anak ng kumpare ng nanay ko. Kung gusto ko daw po mag-alaga ng anak niya doon sa kanila, pumayag naman po. Kailan ko po kayo nalipat dito sa lugar niyo po? Yung pag po namin, pinatanggal na ng may-ari ng lupa. Hindi po kayo may-ari ng lupa doon?
Hindi po lang, nakikitira lang. Tapos, nung pagbalik namin galing ng probinsya, doon muna kami sa apartment ni Kapitan. Tapos, nung kalipas ng 2 buwan, na kami, tayo ng bahay namin dito. Yung bahay niyo po, kamusta po pag umuulan? Yun po, pagka yung bumabagyo, siyempre iisipin mo yung magtaas yung tubig. Kaya lumilikas na lang yung mga bata. Iwan na lang po ako kasi yung mga gamit. Nasanay na rin po. Siyempre, iisipin mo, ayan na naman yung bagyo. Mamaya lalaki na naman yung tubig. Ganun. Tinatas namin po yung mga gamit namin. Tapos, pinapaano ko yung mga bata doon sa may balangga. Mahirap talaga. Mahirap pero wala ka naman magagawa. Diyan ka naman nakatira. Pero ayos lang ako. Ngayon, ano po yung hanap buhay po ninyo? Yung ganun nga po sa plastic. Nagtatanggal kami ng tape. Dinadala ko yung amo ko nung dati pa. Meron kasi po ako amo na nag-junk shop. Dinapaano niya sa amin. Pagka labada, nilalaban po namin. Pagka yung tape lang, tatanggalin mo lang po yung tape. Binibenta rin po nila sa pabrika. Magkano po yung pinilitan sa trabaho? Minsan po, kasi ang 1 kilo, 32 lang. Depende kung ilang kilo yung, isang paldo. Ilan po anak niya, Nay? Siyam. Pang-siyam sila Alvin Sandel. Yung kambal na yun, sabi sila, kapatid ko or anak ko, paano po sila tumulong sa inyo? Minsan, pagka napumulot-pulot po sila ng kalakal, binibigyan naman po yung Tapos kumukuha lang sila ng mga 10, ganun. Ibili na lang daw namin ng bigas. Minsan po, inaabot ng ng 100 mahigit, ganun. Hati-hati. Basta kukuha lang sila tag 10 nila, okay na sa kanila. Sabi niya, Nay, meron na tayo. Sabi niya, pambili ng bigas. Sa inyo yan Sabi ko naman, sabi niya, hindi nga, ibibili natin to ng bigas sa kaulam. Siyempre po, masaya naman po, kaya minsan nakakalungkot. Siyempre, bata pa po, tapos na, marunong tumulong. Pagdating naman po sa bahay niyo, kamusta po yung 2 bata po? Paano po sila sa inyo? Yung pagtulong po sa bahay? Mag-iigib, yung isa maghugas ng plato, gano'n. Minsan po, pag hindi sinusumpong, pag sinusumpong, ayaw nila talaga. Minsan po yung tutulong sila ng bahay, tapos miski hindi mo na utusan. Malambing po sila? Minsan po, minsan hindi. Lalaming po siya, hihingi ng pagka wala siyang pera, hihingi ng 5 piso, gano'n. Nay, ano po yung parang pagka maliit na kasiyahan po ng 2 couple? Bila mo lang sila ng yung miski sinyelas, damit, okay na sa kanila. Ayos na sa kanila yun, basta meron. Huwag lang yung isa na bilihan mo. Kasi magtatampo yung isa. May ano po yung pangarap po para sa kanila? Ang pangarap ko lang sana sa kanila, yung makatapos silang mag-aaral. Kasi hindi naman para sa akin yung pagdating ng araw. Kanila naman yun Sinasabi ko sa kanila, mag-aaral sila mabuti. Para pagdating ng araw, sila ng trabaho, makahanap. Naayos na matrabaho.
pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. PTV Crime Watch, mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin nitong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa, gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sa pilitang pagtatrabaho, pang-aalipin, pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahina-hinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. po gusto niya po talaga maging teacher. Tapos sabi ko, teacher, dapat mag-aral ka magbasa. Tapos sabi niya po, ay hindi na lang pala ma. Ano ba yung katulad sa iyo, ma, yung nagbubunot daw ng ipin? Sabi ko, dentistry. Sabi ko, wag ganun kasi hindi kaya ng pera natin. Sabi niya, sige, mag-doktor na lang ako lalo. Sabi ko, pag nag-doktor ka, wala tayong pera. Kaya mas mahal. Kaya sabi niya, basta mag-aaral na lang ako, ma. Pag nakatapos ako, ma, sabi niya, bibilhan kita ng bahay. Nakakatuwa kasi yung ibang bata hindi naiisip yung ganun eh. Sila, nandun yung part na kailangan nilang minsan pag walang pagkain kumita, naiintindihan nila kung anong dapat nilang gawin sa buhay nila eh. Kung papipilan po kayo po yung tatanungin, ano po yung pangarap niyo po para kay Kai? Ang gusto ko lang po talaga yung makatapos sila tapos marating niya yung gusto niya kung anong gusto niya. Hanggat kaya namin na magulang niya, pag-aaralin namin siya. Palagi ko rin sinasabi sa kanya na walang mahirap kung hindi masusubukan. Kaya yan pong pangangalakal din niya po sana alam yan. Sinubukan po talaga niya kung paano. Dito po sa hindi paalisin na raw po kasi may private property. Apo. Ano po ang plano niya pag ganito? Yan na lang naman po yung inaantay namin eh kasi sabi po nga namin, kung papaalisin kami, bigyan naman po sana kami kahit konting tulong na panimula. Kasi wala naman po kami mapupuntahan na ibang anak kundi sa pangungupahan. Wala po yung sabi namin kay Kap nung mag-meeting dun sa barangay. Kung tutulungan din po nila kami. Kasi alam naman po nila na kaya nga hindi po kami naupahan sa labas dahil mahirap. Kaya dapat
alam din po nila kung mahirap po hindi yung nagbabayad ng utang. Siyempre, gusto ko yung maano dito sa amin, tinitirahan. Yung ganun. Masaayos. Sino po umalis? Siyempre, kung meron po, ubay. Bakit hindi? Parang malayo po sa mga bagyo dito sa amin. Kasi lapitin ng sa amin ito bahay. Hindi pa naman po naaayos yung diki. Kailangan po kasi may pag-usap para masettle. Yun nga po, lagi namin paalala sa kanila na lagi mag-iingat at ayusin yung mga sitwasyon dito kasi talagang napaka-critical po ng kalagayan nila. Sabi nga nila, Kap, mas ligtas kami rito kaysa sa ibang lugar na wala ngang basura pero lumulubog naman. Sa totoo po, pagka po may mga bagyo, sasabihan na po namin sila pero sabi nila, Kap, hindi kami maano rito. Pangkaraniwang paalala yung mag-ingat at kailangan po nilang gumawa ng paraan para makaalis sila sa lugar na ito. Narinig niyo na yung tungkol sa balita na na baka daw paalisin yung mga nakatira dito? Opo. Narinig niyo? Naramdaman mo nun? Ano naisip mo? Ito po namin lumipat sa Cavite. Ba't hindi kayo nakakabalik? Wala po kami pamisahe. Pero kung ikaw papapiliin, saan mo mas gusto? Cavite o dito? Cavite po. Kasi po doon masaya. Pero nalulungkot ka na mapapaalis mo? Opo. Kasi po wala na po kaming bahay. Ano na lang parang pinag-prepare? Sana wish ko po magkaroon ako ng laruan. Lato-lato po, tas Barbie. Sino napipili mo agad? Pinapambili po kasi ng pagkain na Ano yung gusto mong maging? doktor. Para po makatulong sa mga tao. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagnukan ti maysa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakabantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon.
Dito lang sa inyong pambansang TV. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Good afternoon, Lotto Philippines, Bagong Pilipinas. Muli po nagbabalik ang paboritong programa ng mga Pinoy, ang PCSO Lottery Draw. It's Saturday, September 9, 2023. Sama-sama po tayong muli sa panibagong araw ng saya at exciting prizes from your favorite Lotto games. Day off man ang karamihan sa kani-kanilang trabaho, dito sa PCSO walang day off. Sana ho, hindi kayo nag-day off sa pagbili ng tickets for today's draws. At syempre, para malaman kung kayo na ang papalaring manalo, stay tuned na po sa PTV Network at sa ating live streaming channels on Facebook and on YouTube. At para ho manatiling updated sa happenings dito sa PCSO, like and follow our new Facebook page. Yan po ang PCSO Games Online Hub. Makikita po dyan ang Lotto Draw results, jackpot estimates, advisories, announcements of winners, and programs and activities ng PCSO. To start off with our 2 p.m. draw, i-welcome po natin ng ilang Lotto players who will serve as our Lotto Draw panel of judges. Good afternoon and welcome sa PCSO Lottery Draw. Game na rin maghatid ng swerte ang representatives ng PCSO and the Commission on Audit. At nandito rin ang technical operations personnel mula sa PCSO Data Center. Magandang hapon sa inyo lahat. And to assist us with our draws, we have our PCSO Draw Coordinator. Good afternoon, sir. Lotto players, simula na po na papremyo. Get ready with their tickets and let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw panel of judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawball case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Patapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Unang game ngayong hapon, lucky 3 numbers ang may dala po ng panalo. 4,500 pesos ang instant cash prize pag nag-match ang 3 numbers po ninyo sa ating 3D Lotto winning combination in exact order.
Available din po ang Rambolito System Play dito kung saan pwede kayong manalo 750 pesos o di kaya 1,500 pesos. Nakapili na po ang ating machines ng winning combination. The first number is 2. Second number, number 1. And the third number is A0. Recapping the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw, we have 2, 1, and 0 in exact order. Alamin naman natin ang lucky 2 number combination ng 2D Lotto. 2D Lotto players, for only 10 pesos, pwede kayong manalo ng 4,000 pesos. Yan po ay kung mag-match ang 2 numbers nyo sa ating 2D Lotto winning combination in exact order. Pwede rin po kayong mag-Rambolito System Play dito kung saan 2,000 piso po ang pwedeng mapanalunan. Good luck, 2D Lotto players! Ayan, nakapili na po ang ating machines ng winning numbers. The first number is 27. And the second number is 10. Again, our 2D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. We have the numbers 27 and 10 in exact order. Hindi lang po Lotto players ang mag-e-enjoy sa mga papremyo ngayong hapon. Ihahatid din namin ang exciting prizes from the 10:30 a.m. STL draws sa Visayas at Mindanao sa aming pagbabalik. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Good afternoon, STL players. Narito na po ang resulta ng ginanap na STL Departmentalized Draws kanina pong 10:30 ng umaga. Para sa Visayas, excluding the provinces of Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, and Negros Occidental, and the cities of Bacolod and Iloilo. Narito po ang ating winning numbers. Sa STL Pares, we have 13 and 7 in exact order. Sa STL Suerto, we have 9 and 4 in exact order. At sa STL Suerto 3, we have 4, 9, and 9 in exact order. And for the 10:30 a.m. STL Departmentalized Draws for Mindanao, excluding the provinces of Camiguin, Dinagat Islands, Misamis Oriental, Sulu, Tawi-Tawi, and Zamboanga Sibugay, and the cities of Cagayan de Oro and Davao. Here are the winning numbers. Sa STL Pares, we have 12 and 6 in exact order. Sa STL Suerto, we have 2 and 6 in exact order. At sa STL Suerto 3, we have 4, 7, and 0 in exact order. Congratulations, STL winners! Hindi po nauubos ang sorpreso ng PCSO para sa lahat. May good news ulit tayo para sa avid Lotto fans. Ito po ang mga detalye. Burmans na mga kalaro! May pabuena manong regalo ang PCSO para sa inyo. This September, go all out sa pagbili ng mga digit game tickets. At PCSO na ang bahala sa all-in jackpot game tickets ninyo. Take note mga bestie, kailangan lang bumili ng 20 pesos worth of tickets for each of the scheduled digit games for the day. And guess what? Bibigyan kayo kaagad ng jackpot-bearing game tickets worth 40 pesos each na babolahin on that particular day. This promo will run from September 11 to September 15, 2023.
At dahil limited ang free tickets kada araw, update your to-do list na. At maaga pa lamang, kita-kits na tayo sa PCSO main office o sa kahit saan mang PCSO branch nationwide. Ticket buy na mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! Ulit-ulit ho naming paalala sa lahat, yung Lucky Victory at yung Sweatress Hearing Facebook pages, hindi po sila konektado sa PCSO. Maging yung Pakiloto at Sure Lotto, hindi rin po produkto ng aming tanggapan. Para makasiguro na legit ang games na sinasalihan po ninyo sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives lamang bumili ng tickets. At sa usapang kalusugan naman, kung kayo po ay nangangailangan ng medical and dental outpatient services, pumunta lang ho kayo dito sa PCSO Main Office, Conservatory Building, Shaw Boulevard in Mandaluyong City. Bukas po ang PCSO Clinic alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Magdala ho ng photocopy ng inyong valid ID, pati na ng inyong vaccination cards dahil yung fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing libreng serbisyo. At kung nais naman magpa-check up sa ating mga espesyalista, narito naman ang schedule sa ating multi-specialty clinic. Panoorin po natin. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Recap time for the 2 p.m. draw results. Unahin po natin ang 2D Lotto winning numbers. We have 27 and 10 in exact order. At para po sa 3D Lotto, we have 2, 1, and 0 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Ipavalidate na po ang mga winning tickets para makuha at ma-enjoy na ang napanalunan. And here is how you can claim your prizes. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Oy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Yes!
sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapwa-tao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Only po ang chances manalo dito sa PCSO. Kaya kung hindi sinwerte sa ating 2 p.m. draw, samahan nyo naman po mamaya si Fe mamayang alas 5 ng hapon for another round of digit prizes from the 2D Lotto and 3D Lotto. Sa pagbili ho ng tickets, isabay na rin ang pagbili sa ating jackpot bearing game tickets dahil malalaki po ang jackpot na dapat abangan. Mamaya sa Lotto 642, estimated jackpot is 5.9 million pesos. Parang 6 million na rin yan. Sa Grand Lotto naman, 29.7 million pesos. Parang 30 million na rin po yan. Bukas sa Super Lotto 649, ito malaki, 44 million pesos. Habang sa Ultra Lotto 658, baka umabot ng 56 million pesos. At sa Lunes naman, sa ating Mega Lotto 645, 14.5 million pesos. Namumutik-tik po ang mga milyon na papremyo dito sa PCSO. Kaya don't forget your tickets for your chance to become the next Lotto Millionaire. Para ho sa PCSO ko si Eric Gibson. Stay safe and healthy para po sa bagong Pilipinas. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Naigitan ng Bureau of Customs ang target revenue collection nito para sa buwan ng Agosto. Batay sa datos, 72.275 billion pesos ang target na itinakda ng Development Budget Coordination Committee o DBCC, pero pumalo sa 75.642 billion pesos ang nakolekta ng ahensya. Mas mataas ng 4.7 o katumbas ng 3.367 billion pesos. Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, umabot na sa kabuang 582.133 billion pesos ang kanilang nakolekta, na lagpas ng 14.393 billion pesos sa 567.714 billion pesos na target. Mas malaki rin ito ng 23.678 billion pesos kumpara sa 558.455 billion pesos na nakolekta sa unang 8 buwan ng 2022. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, ang magandang collection performance ng BOC ay dahil sa efficient na customs operations, pinaigting na kalakalan at matatag na collection measures ng ahensya. Pinuri naman ni Commissioner Rubio ang dedikasyon ng mga tauhan ng BOC para magampanan ang kanilang mandato. Aprobado na ang 35 hanggang 50 pisong daily wage hike sa Calabarzon. Sa ilalim ng wage order na inilabas ng Regional Tripartite and Productivity Board, magiging 385 hanggang 520 pesos na ang minimum wage sa non-agriculture sector, 385 hanggang 479 pesos sa agriculture sector at 385 pesos sa retail at service establishments. Mabibigyan naman ng mas mataas na aumento na 89 pesos ang mga manggagawa sa Calaca, Batangas at Carbona, Cavite matapos sila ma-classify bilang component cities. Sa datos ng DOLE, mahigit 700,000 minimum wage earners sa rehiyon ang makikinabang sa bagong wage order. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa PTV PH. Ako po si Dominic Albelor. Magandang hapon. Disaster Watch, kahandaan ngayong panahon ng El Nino. Ang El Nino ay isang kondisyon ng panahon kung saan ang tubig dagat sa gitna ng silangang Pasipiko ay umiinit at naghahatid ng matinding pagbabago sa klima. Ito ay nagdadala ng matinding tagtuyot at malalakas na bagyo at pag-ulan. Ayon sa mga eksperto, nahaharap tayo sa isang tumitinding El Nino sa mga darating na buwan. Kaya kahandaan ang kailangan. Mag-monitor ng panahon at tumutok sa mga weather update. Panatilihing malusog ang katawan.
magtipid ng paggamit ng tubig at kuryente. Kung gagamit ng aircon, iset ang thermostat sa pagitan ng 22 hanggang 25 degrees centigrade. I-report ang mga tagas ng tubig at ang mga iligal na koneksyon sa inyong lugar. Matuto ng wastong pag-iimbak ng tubig ulan. At para naman sa mga kababayan nating magsasaka, mag-invest sa hybrid rice at high-value crops at makipag-ugnayan sa ating mga local agricultural expert upang tayo ay magabayan. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Isang oras na hitik na weekend nyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, at pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang sinyalis ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ng mga gamot na nireseta. Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen at ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang pagbabalik sa PTV.
Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. The biggest names in news wires, all under your People's Television, every hour, every week. To give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries. Only here at the People's Television. Susunod sa aksyon, laban sa kahirapan. Sama-sama nating alamin ang mga hamong kinakaharap ng mga senior citizens at ano-ano ang aksyon ng gobyerno. Kaya sana mag-develop tayo ng lahat ng programa na ma-harness yung capacities, skills, knowledge, expertise, experiences ng mga senior citizen. Actually po marami po kaming program for our senior citizens. Galing sa senior citizen na programa ng mga senior, magpasalamat kami. Parang merong kaming dagdag na pangkitaan. Aksyon, laban sa kahirapan. Sabado ng hapon, dito sa inyong People's Television. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history. Pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. On assignment. Aiming for a career in broadcasting? Then PTV wants you to be part of its dynamic and talented on-air team, who bring to the Filipino its roster of award-winning programs. Email your resume. Your future in television starts now. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananagnukan ti maysa senior citizen. Visayas,
dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kon FDA ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakapantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na pamahalaan. At yan muna ang mga huling kaganapan mula dito Paalala ng mga eksperto sa Glory Balegan para itipagilian. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This program is brought to you through the support of the following sponsors. Amazing day, friends, and welcome to another edition of Auto Review. I'm Ron De Los Reyes. Today I'm coming to you from the beautiful Palm Beach Resort here in La Ia, San Juan, Batangas. And we're here for the test drive of the new Honda City with Honda sensing technology and the new Honda Brio. We had a great time yesterday at the Batangas Racing Circuit doing some driving exercises and competition too. Fortunately, two of our staff, one in the economy run for the Honda City, Ronald De Los Reyes and David Madrid, and of course in the Gymkhana competition, congratulations to Anjo Perez of Manila Times. It's nice to be back in La Ia. We've always enjoyed the beaches of La Ia here in Batangas, and this is a welcome respite from weeks of stay in Manila. We'll tell you more about this exciting Honda City and Brio test drive later on in the show. We have quite a long drive of the new Honda City. First, we will drive the Honda Brio, this car, number 7, and then most likely we'll exchange seats and take on the Honda City with the Honda sensing technology. We'll update you on this exciting event of Honda Cars Philippines. Just driving the new Honda Brio. I always like driving this car. And also on this highway, the Star Tollway. This is, of course, another quite a long drive for Honda.
But the last time we had a long drive was in February, or was it in January, using the Honda BRB, which was new at the time. Slight drizzle right now. Today, we are conducting the media drive for those two models. The purpose of this event is to test the capability of these two models at the actual road situation of the Philippines. So we actually conducted the guided test drive from the Bonifacio Global City to the Batangas Racing Circuit. During the drive, the objective is to showcase the latest upgrade of these two models, especially the Honda Sensing, which is the suite of the safety features for the new Honda City. Since introduction of these two models, both are one of the top-selling model of the Honda Cars Philippines. So by refreshing these important two models, we still expect the contribution and to serve more customers in the Philippines for their life. We are test driving the Honda Brio, the new Brio, and the new Honda City. And right now, some of our colleagues are in the Gymkhana competition. It looks like somebody just registered a best time. I think it's Anjo Perez who recorded so far possibly the best time in the Gymkhana competition. And this event also has a fuel eco run portion. And of course, we started at Bonifacio Global City in Taguig. This is reminiscent of the old test drives that we had, except that we are driving new cars from Honda. And these are the new Brio and the Honda City with the Honda Sensing technology. Honda's vision has always been to achieve a collision-free society. That's why in alignment with that vision, we are introducing the product with safety feature. So what we did here was to standardize the Honda Sensing for all the variants of the Honda City. And you know, the Honda Sensing, we started introducing it in Civic, CRV, BRB, and now with the City. That is basically aligned with promoting the safety of our customer, not only the driver, but basically also the pedestrian. So what is the improvement in this Honda Sensing right now? There was an improvement in the camera wherein it has wider view,
there was also an improvement in the application of the sensing right now in order to increase the recognition of this sensing when it encounter bicycle, pedestrian, and other cars. So this is basically the objective of our Honda Sensing, basically to promote safety aligned with our Honda's global vision. The beginning part, obviously in the city, is city driving, and that's just getting accustomed to the car. Then we did the expressways, which it was perfect for using the Honda Sensing, which now is available in the Honda City. So we divided that into the drives per person, and they all got to try it out. In BRC, we had more focused activities. It was a team event. We had them go around the track, and we timed them, and then we got their fuel economy. And their scores, or their points gathered, would come from how they 50% from speed and 50% from your fuel economy. Made it more interesting. Number one, it's a team effort. Number two, there's even strategy, because should I go faster? Should I be more matipid? What's going to be better? There's so many factors involved that you really have to strategize. The Brio is a very small, light, nimble car. So we made a gymkhana, which is somewhat like a slalom. But it's about precision. If you hit a cone, there's penalties for that also, right? So people had to go as fast as they could through the course, and then the fastest time would win. And this was not a team effort, it was just a per driver activity. And together with that, the other exercise that's going on, where you ride naman with the instructor, was what we call a moose test, where we go at about 80, and then the instructor, we just make 2 lanes, and then there's just a small gap, and the guy has to swerve in without touching the brake pedals, and you can feel and hear the car braking by itself even though you're not touching the brake pedals, which is showing again how your stability control works, which is part to do again with your electronic brake distribution. So those were the other safety features of the car. Very much all for your active participation to giving us the precious time and energy. I'm closing to his smile someday. Dear friends, nato ngayon sa Palm Beach Resort in La Ia, San Juan, Batangas. Ang ganda ho ng resort nito. Kita nyo naman. Ang liwan ng tubig. Kita nyo yung mga ginamit na ng kotse. Honda City and Honda Brio. This looks like a very ideal time to go swimmer. And I'll update you on the other activities we have here at Palm Beach Resort in Batangas. Ito po si Ron De Los Reyes. Salamat po. Life should be filled with stories to be liked and loved. Elevate your drive with the new Honda City. Take value and performance to the next level, so you can view more places and check into new experiences. With Honda Sensing, you can do all these with peace of mind, with its modern design and advanced features. The new Honda City is for those who are ready to step up their game. The new Honda City.
elevate your drive. What do we go for? We go for experience. We go for excitement. We go for sport. We go for style. We go for fun. We go for the new Toyota Wigo. I'm a revolution. I'm a revolution. Revolution. A new revolution. The new Isuzu D-Max. I'm a revolution. Into new heights. The new Mitsubishi Expander Cross. Cross the current. We now turn to motorsports. Morizo, or better known as Toyota Motor Corporation Chairman Akio Toyoda, bannered this year's Toyota Gazoo Racing Festival. The TMC top executive and master driver, together with a group of world-class caliber racers, filled the tarmac of Quirino Grandstand with adrenaline-pumping action like never been seen in Manila before. We are here right now at the Quirino Grandstand in Manila for the Toyota Gazoo Racing Festival 2023. So we are calling this Toyota's greatest gathering for all things Gazoo Racing. So in here, we are celebrating three things. So first one are the Gazoo Racing cars, our performance cars. And second, we are celebrating motorsports and the amazing skills that our drivers have. And lastly, we are celebrating unique fan experiences for all the fans and followers of Toyota Gazoo Racing and Toyota in general. Joining Morizo in the heart-pumping exhibition were renowned champion Toyota Gazoo Racing team drivers Katsuta Norihiko and Sasaki Masahiro. The legendary TGR race cars Toyota WRC Yaris and Red Bull GR Corolla also put on an exhilarating showdown. Sharing the stage with our Japanese guests were our own local racers Alex Perez, Luis Gono, and TGR ambassador Marlon Stockinger. They likewise showed off their speed acumen in drifting and gymkhana, this time behind the wheels of GR Supra, GR Yaris, and GR 86. Now, our participation in this weekend's event is running all of the race cars, coordinating with GR Japan, and putting on a fantastic show with not only Filipino race car drivers, but the best Japanese drifters and drivers as well. For this event, we've got the best Filipino drifters, we've got the best Japanese rally car drivers and drifters, and I tell you, it is an amazing show. The Japanese guys have come in, shown us the way, and Filipino talent has followed very, very quickly.
We're very competitive with them. As a matter of fact, right now, we are leading the Philippines versus Japan drifting Gymkhana challenge. So let's see how it goes, and hopefully one of our guys takes it home. First of all, I'd like to thank Toyota Philippines, Toyota Gazoo Racing Philippines, also TRS for getting me, and I'm very privileged to be one of the drivers called to this event. Gazoo Racing did a very good job. You have a track car and everyday car put into one, literally put into one. Best car I've driven. I've tried the Supra, the GR Yaris, and the GR86. Fantastic job. A few months ago, I got an invite from Tuason Racing if I was interested to join an event by Toyota. And when I heard that, automatic game na yan, basta Toyota game yan. So when I found out how big this event was gonna be, you know, the effort that they took into planning this, I was really honored to have been chosen to be one of the drivers to do an exhibition run for the crowd. I've been a part of the Toyota family for the last 3 years. Big thank you to TMP, TGR, Toyota Gazoo Racing for having me here, being part of the festival as an ambassador. It's been an incredible couple days already so far. Meanwhile, spectators enjoyed OPM music from our own local bands, Ben and Ben, Eli Buendia, Parokya ni Edgar, and Kamikaze. Take the lead. The new Suzuki Espresso is all about bringing back the energy and excitement to daily life and reinventing what it means to be inspired. The new Suzuki Espresso redefines boldness and excitement. Forge your own path and design your future with a partner that is made to take on the world with you. The new Suzuki Espresso, made for the future, created for your next big dream. Life should be filled with stories to be liked and loved. Elevate your drive with the new Honda City. Take value and performance to the next level so you can view more places and check into new experiences. With Honda Sensing, you can do all these with peace of mind with its modern design and advanced features. The new Honda City is for those who are ready to step up their game. The new Honda City. Elevate your drive. Here's the latest on electric vehicle news. AC Motors, in partnership with Solar Transport and Automotive Resources, inaugurated the BYD Quezon Avenue dealership recently. Quezon City Mayor Joy Belmonte and officials of BYD and AC Motors attended the opening ceremony. The
facility is the largest to date and the first dealership to open under the stewardship of AC Motors, the automotive arm of the Ayala Group of Companies, which was appointed by BYD as its official distributor in the Philippines through its subsidiary Mobility Access Philippine Ventures, Inc. The 4,000 square meter BYD Quezon Avenue flagship has a large showroom which can showcase BYD's pure EV lineup, including the BYD Dolphin, BYD Han, and the BYD Tang SUV. The state-of-the-art facility also features an elevated customer lounge experience and dedicated new car release area, and embodies a look and feel meant to communicate sustainable transport through a mix of green and contemporary design. Our initial flagship dealership that represents the new standards of BYD, it represents the lifestyle that we'd like to project for the brand. More importantly, it's very symbolic of the partnership between Ayala, Solar, and BYD. We are committed to open at least 12 outlets within the first 12 months. Metro Manila would of course be priority. Outside Metro Manila, we would also open within Luzon at least 1 or 2 outlets, in Visayas, and of course in Mindanao, totaling 12 outlets in the first 12 months. BYD has a new CI, a new standard, and it is represented here. You see the space, the showroom space, the customer lounge space, and the service space. You would notice that the service space is not as big as a traditional dealership. Why? Because electric vehicles would require much less servicing than your traditional ICE. James Nam, General Manager of BYD Philippines and BYD Singapore, said the opening of BYD's first flagship store in the Philippines not only illustrates the importance BYD attaches to the Philippine market, but also is an important step for BYD to deepen its localization in the Philippines. Here's to leading the change you want to see in the world. Together, a small step for us, one giant leap for Filipino mobility. I think my dad is secretly a superhero. He's the coolest, smartest, strongest person alive. No matter where we go, he always makes sure I feel safe. And he isn't afraid of anything. My dad likes to call that the power to lead. I call it his superpower. The new Suzuki Espresso is all about bringing back the energy and excitement to daily life and reinventing what it means to be inspired. The new Suzuki Espresso redefines boldness and excitement. Forge your own path and design your future with a partner that is made to take on the world with you. The new Suzuki Espresso, made for the future, created for your next big dream. Life comes at you fast. If you're brave enough, drive right back at it. Brave the big city or the great outdoors. Brave the carpool or the extra cargo. Brave the unexpected with Honda Sensing. Brave the long road with fuel efficiency to reach your destination. The all-new Honda BRV. Brave the next level. The new Mitsubishi Expander Cross. Cross the current. And that's our show for today. I hope you enjoyed it, and we would like to thank Honda Cars Philippines for making us a part of this exciting activity, the test drive on the Honda Brio and the new
Honda City with the Honda sensing technology. It's been quite a while since we were here at the Batangas Racing Circuit. Until next week, at the same time here on Auto Review, ito po si Ron De Los Reyes. Thank you for watching and drive safely all the time. We'll see you next week. Maraming salamat po. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga technical na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw Pilipinas, Martes ngayon, ikalima sa buwan po ng September 5, 2023. Mahalagang isyu po sa bayan ang ating pag-usapan ngayong araw kasama mga kinatawan ng mga piling ahensya ng gobyerno. Tutok lang, ako po inyong likod, Aljo Bendiot. Ito ang public briefing, #LagingHanda-PH. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nagtiyak po na may makukuhang ayuda. Ang mga retailer na apektado po ng price ceiling sa bigas na ipinatutupad ngayong araw. Ito may sinabi ng Pangulo bago siya tumulak patungong Jakarta, Indonesia para dumalo sa 43rd ASEAN Summit. Ayon sa Pangulo, agad na makikipag-ugnayan ng DSWD sa DTI at DA para sa listahan ng mga apektadong retailer. Naunawaan niya ng pamahalaan ng sitwasyon ng rice traders na maiipit. Kasunod po ng kautusan kaya tutukan din ang kanilang pangangailangan. Ayon naman sa DSWD, may nakalang pondo po para sa Sustainable Livelihood Program nito na nagbigay tulong din noon sa mga naapektuhan ng pagsasara ng Boracay o ipinatupad na mga lockdown sa kasagsagan ng pandemya. Sa kasalukuyan, ang ating DTI, ang ating Department of Agriculture, ay gumagawa ng listahan
ng ating mga rice retailers, yung mga association ng mga rice retailer. Habang ginagawa yan, kinakalkula rin kung ano ang magiging lugi ng mga rice retailer dahil nga sa price cap. The moment ipasa nila yung listahan sa DSWD, agad-agad tayong magpe-payout. Importante yung speed o yung turnaround namin na kagad ma-finish yung listahan, magawa yung listahan, at kami makapag-payout kagad sa mga apektuhan na retailers. Yung halaga ng grant will be commensurate doon sa maaring maging epekto doon sa mga small retailers natin. Samantala, ang mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan nagsagawa po ng inspeksyon sa ilang pamilihan ngayong unang araw po na magpapatupad ng price ceiling sa bigas. Ang update, kukunin natin mula kay Clazel Pardilla. Clay. Also, epektibo na ngayong araw ang price ceiling sa bigas. Kasabay nito, nag-inspeksyon ng Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at Metro Manila Council para tiyakin na natutupad ang price ceiling sa bigas. Unang pinuntahan ng Agora Market sa San Juan City. Pasok sa itinakdang price cap ang presyo ng bigas dito. 41 pesos ang per kilo ng regular milled rice, habang Aljo nasa 45 pesos naman ang presyo ng well-milled rice. Naayon yan sa executive order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pero nakasunod man sa price cap, daing ng ilang nagtitinda, lugi sila. Ang sinunod kasi na 41 pesos na presyo ng bigas, dapat daw ibebenta nila ng 50 pesos. Ang 45 pesos naman, dapat 52 pesos para kumita. Sa ilalim ng San Juan City Ordinance, nasa 2,000 hanggang 5,000 pesos ang multa sa lalabag sa naturang price cap. Pakiusap ng San Juan LGU, sumunod dahil bibigyan naman sila ng ayuda. Bukod pa yan sa makukuha mula sa national government na tulong sa mga rice retailer. Ayon kay Agriculture, Yusek Domingo Panganiba, nasa 15,000 pesos ang ibibigay sa mga retailer na target ipagkaloob ngayong linggo. Bukod sa San Juan, nag-inspection din sa Mega Q-Mart sa Quezon City at isang supermarket sa naturang lungsod. Napasok din sa itinakdang price cap yung mga tindang bigas. Yan na muna ang latest. Balik sa iyo, Aljo. Maraming salamat, Clazel Pardilla. At paghahanda ng mga atleta para po sa nalalapit na 2023 Asian Games. Yan po ang ating pag-usapan with Tagaytay City Mayor Abraham Bambol Tolentino, ang Pangulo po ng Philippine Olympic Committee. Mayor, magandang araw. Magandang araw po sa inyo lahat. Aljo, magandang araw sa inyo mga taga-subaybay. Good morning po. Sir, ano po inyong masasabi sa pagkapanalo ng Gilas Pilipinas kontra China sa kanilang huling basketball match? Well, pinakita natin na kaya naman pala natin. Ang dilemma lang natin sa Asian Games, sila din po ba ang lalaro? Malamang na baka kalahati lang ang maiwan doon. Definitely, wala na po doon si Clarkson. Yung iba pong mga magagaling din nating membro ng Gilas, baka hindi na po payagan ng mga bansa na kung saan sila may kontrata. No? Kagaya po ng Japan, Korea. Siyempre, baka isipin nila, kami rin ang kalaban nyo, so bakit namin kayo papayagan na lumaro? Baka patawag na sila pabalik. Oho. Pero kaya naman po natin. Kaya pa rin, dahil nandiyan naman po yung ibang manlalaro natin magaling na coming from PBA. Willing naman po silang ipagamit o ipahiram ang mga manlalaro. Okay. Basta importante, Mayor, meron tayong programa. Talaga nakatutok dyan. Kasi napansin ng ilang mga kababayan natin, yung chemistry talaga ng mga players, dapat talagang matagal silang nagsasama-sama. Matagal po yung bonding nila, ika nga. No? Opo. Mayor, ilang linggo na lamang ay sasabak na nga ang ating mga atletang Pinoy sa Asian Games. O kumusta naman po ang ating paghanda? Halos lahat po nakahanda na. Nag-aantay na lang po ng kung magkakaroon tayo ng send-off. Pero lahat po mga sa 2 linggo, palis na po kami.
19, 17, meron na pong mauuna. No? So, nakahanda na po yung 396 natin na atleta papuntang Asian Games. 300 plus po doon ang kalalakihan at 200 plus and 100 plus 170 ang kababaihan. Ano po mga benepisyo na makukuha ng ating mga players? Opo, ng ating mga atleta mananalo po dyan sa Asian Games. Sa China ho ito gaganapin, hindi po ba? Yes, sa Hangzhou. Hangzhou, China. Hangzhou. That's 2 hours away from Shanghai via bullet train. Pero meron naman pong international airport. Second big, ano po yan, pinakamagandang siyudad sa China. No? Yun nga po, marami makukuha ang by law. Meron pong makukuha mga medalist natin. No? I think nasa million na po yun. 2 million po makukuha ng mga gold medalist natin. Kaya lang, medyo mahirap-hirap po yan. Yan po ang pinaka-Olympics ng Asia. Every 4 years din po yan. Last Asian Games natin sa Indonesia ginawa, naka-4 lang po tayo na gintong medalya at puro kababaihan pa. Idling, weightlifting, golf, and skateboard. Ano po mga palakasan, sa larangan po ng palakasan na gaganapin po dyan sa Asian Games, inaasahan natin makakaginto po tayo o kahit man lang silver. O, sige, bronze. Basta't makakapag-medal ho tayo. Meron naman pong siguradong nasisigurado ko pong makakaginto si EJ Viena, ang ating pong pole vault, no? Kasi siya po ang naging second po siya ngayon sa world. Wala pang Asian. Ang nasa likod lang po niya sa record ay China. Pero malayo-layo. So, statistically, siya pa ang number 1 talagang siya po ang number 1 sa Asia. So, isang sure po yun. Bagamat hindi makakalaro si Kaloy, sayang. Sure of 2 goals po yun. Baka naman merong pumalit sa kanya sa gymnastics na nagte-training na rin po sa atin at sa Japan. No? Ano pa po ba ang pagkukunan natin? Boxing? Boxing. Definitely. May laban po yan dahil qualifying po sa Olympics lahat po ng makaka-gold and silver sa boxing qualified yan sa Olympics sa Paris next year. Weightlifting, nandiyan po sina Heidelin, sina Ando, sina Sarno. Hopefully, makabawi ang golf kahit wala na si Yuka. Swimming, tennis, sina Yala, Alex, track and field, marami pa po. Baka meron pa pong surprises. Opo. Ito tayo sa basketball dahil itong paborito talagang sports ng mga Pilipino. Men's basketball competition ang isa sa mga mauunang laro matapos po ang opening ng Asian Games. Sino-sino po mga bansa makakalaban natin sa unang sabak po ng Filipino team, Mayor? Hindi ko nakita yung bracketing, pero alam ko po, ang mabigat lang naman na kalaban natin dyan, definitely. Jordan, nakalaban na natin ngayon. Opo. Nakita natin yung laro nila. Iran, hindi natin nakaka-bracket ngayong World Cup, pero malakas din po yan. So, of course, Japan and Korea. Hindi ko na muna binabanggit yung China dahil tinalo po natin. Baka kaya na rin natin taluin sa susunod kung same players din lang. Then Korea, Japan, Jordan, Iran. Palagay ko with the other group like Brownlee and Kwame, baka malaki rin ang chance natin. Ako naman optimistic akong makukuha natin yan dahil sa points difference nung FIBA. Diyama ko, hindi naman tayo natambakan except dun sa South Sudan. Opo, kaya sana natin Opo, kaya lang siguro may may konting problema.
May update ba tayo, sir, kung sino, papalitan ba talaga si Coach Chat Reyes bilang head coach ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games? Malapit na ho yan, September 25, hindi po ba? Opo, siya ba'y papalitan o siya pa rin ang magiging coach? Ang magdidesisyon na po niyan yung samahang basketball. No? Hindi ko po kayang pangunahan sila, pero sila na po ang magdidesisyon niyan, samahang basketball ng Pilipinas. Soon, they will announce it definitely. Dahil malapit na po yan. Opo, so ulitin po natin, nakatutok tayo kay EJ Obiena talaga, sir, no? Kay EJ Obiena sa Asian Games. Yes. Dahil yes, and boxers, and some martial arts, boxers, and gymnasts, and weightlifting. Okay, kumusta naman po ang ating pong, siyempre, ang moral ng ating pong mga atleta? Kumpleto ba sila sa financial assistance? Ano po ang talagang ginawa po ng pamahalaan po para sa ganun ay may taguyod natin? Ito pong sports, para sa ganitong klaseng kompetisyon. Medyo kompleto naman po. No? Medyo kompleto naman. Inaantay lang po natin yung ilang linggo na lang yan. Inaantay na lang po natin ang pagdating ng mga some equipments, tracksuits, uniforms. Ongoing na po yan. Parade uniform natin. Hopefully, umabot sa date, no, bago mag-alisan ng mga atleta. Hopefully, God willing, umabot po yung mga gamit natin. Okay. Mensahe na lang po, sir, sa ating mga taga-suporta ng Team Pilipinas sa darating na Asian Games. Go ahead po, Mayor. Kailangan suportahan natin ang lahat ng atleta natin. Let's pray for them this coming Asian Games. No? Asian Games is every 4 years. Ito po ay pinaka-Olympics na ng Asia. So, best of the best din ng Asia to. And some of the games are qualifying for Paris Olympics. So, talagang kailangan natin manalo dito. Kung paano natin binigay ang mga suporta natin sa nakaraan, ganun din po. Dagdagan pa natin ang suporta sa ating mga atleta. Matagal na po susunod na Asian Games. It will be after 4 years in Japan. Okay. Atin po nakapanayam si Tagaytay City Mayor Abraham Bambol Tolentino, sir. Thank you. Ang Pangulo po ng Philippine Olympic Committee. Salamat po. At kaugnay pa rin ang ipinatutupad na price ceiling sa mga regular milled, pati na itong well-milled rice. Makakausap natin ngayon si Director Glenn Panganiban ng BA, Bureau of Plant Industry. Director, magandang araw po. Magandang araw po sa inyo, sir, at sa inyong mga tagapanood. Opo, Director, this is Aljo Bendijo ng PTV. Paano po ang monitoring ng DA, lalo na ng Bureau of Plant Industry sa price ceiling sa bigas? Paano po masisiguro na nasusunod ito pong ipinapatupad na price ceiling sa buong kapuluan? Yes, sir. Ang ating pong arm sa DA, kung sino pong nagmo-monitor itong ating mga presyo sa ating mga merkado, ay ang Agribusiness Marketing and Assistance Service. Ano po, yung AMAS na tinatawag natin. Sila po ang nagmo-monitor sa mga merkado. Kami po sa Bureau of Plant Industry, kami naman po ay naatasan na patuloy na mag-monitor ng mga storage warehouses, mga dry storage warehouses na naka-register sa atin sa Bureau of Plant Industry. So yun po ang ating ginagawa from the distribution hanggang yan, andyan na po sa merkado, sir. Paano po kung ang well-milled rice ay rebrand lang ng retailers upang makaiwas sa SRP nito? Ano po ang nagiging hakbang ng DA tungkol dito, pandaraya ito po, sir? Tama po. So kasama naman po natin, sir, ang DTI para makita yan at para talagang suriin yung mga ganyang pangyayari. Alam po natin yan kahit po hindi sa mga retailers, kahit sa mga processing centers, mayroon po mga nagaganyan, nagre-rebag. So atin po yan tinitingnan. Meron pong mga monitor sa atin at mga marunong tumingin. With the labeling ay atin pong talagang titingnan kung ano ang kung may mga ganyang mga pangyayari. Okay.
May mga nagsasabi na masyado daw pong mababa ang ipinataw na presyo po para sa price ceiling ng regular at well-milled. Ano po inyong reaksyon? Well, ito naman pong presyong ito ay hindi naman po ito nag-come up ng gano'n na lang. Ano? Ito po ay ating inanalisa at ito po ay galing sa nationwide survey at monitoring ng ating programa, yung RISE program natin. Ano? Kasama na rin yung pag-monitor ng ating mga regional field offices sa TA. So ito po ay pinag-aralan at in-average at nakita po natin sa pag-aaral ng value chain na yun po ang nararapat na presyo na dapat ay nasa merkado. Opo. Okay. Ano po ang masasabi ninyo sa mga nagsasabing hindi daw po hoarding ang problema na dapat bigyan ng solusyon? Dapat daw pagbigyan ng pansin ay ang supply ng bigas. Ang ating pong supply, alam na po naman po natin yan, hindi po pa tayo ganun kasupisyente. So tama po, kailangan po natin ng increased production at dyan po ang DA para sumuporta from production support sa mga binhi, sa mga fertilizer, even sa credit subsidy ay ating pong ibinibigay. Bangamat ganun nga, kailangan nga natin mag-import din. So isang channel yan kung saan nakikita na pwedeng mag-hoard o magtago ng mga bigas na mura at saka ilalabas kapag mahal na. Ganyan din ho yung nangyari doon sa ating onion situation last year. Pero ngayon before natin ipinataw itong price control, ay atin pong talagang minonitor lahat naman ng storage warehouses. Makikita nyo po, last week, di po ba, umikot din po ang ating speaker, Martin Romualdez, kasama po ang kasamahan natin sa BOC, kami po sa DA, at nakitang meron po talagang supply. So, yun po ang kayo na lang po siguro ang mag-decide o mag-assess, kasi kung mataas ang supply, dapat po pababa ang presyo. Pero ang nangyayari is may supply tayo, pero pataas ang presyo. May assistance ba tayo para sa mga maapektuhang magsasaka kung hindi na sa kanila kukuhanan ng traders dahil po sa price ceiling? Opo. Sir, tayo po sa DA ay pinapalakas po natin yung ating credit facilities sa atin sa ACPC. So meron po tayong mga credit program para sa mga magsasaka. Meron po tayong RISE program na sumusuporta gaya ng nasabi ko sa mga binhi, sa mga equipment, sa mga post-harvest processing. So hindi lang po ito sa presyo. Kumbaga, the whole value chain ng ating consideration, even production support, naandyan. At ito nga po sa ngayon, ang siguro nga tulong ay na pinaka-importante is yung sa logistics and marketing natin. So naandyan ho rin yung AMAS, meron ho din tayong mga kadiwa centers para ho magsilbing market at maaring kami rin ho ang mag-directly connect sa mga retailers sa ating mga producers para ho mapaiksi natin yung kumbaga yung layers ng ating value chain. Opo. Hanggang kailan nakikita ng DA na ipatutupad itong price ceiling sa regular milled at well-milled rice? Well sir, ito nga po, linggo-linggo po tayong nagbo-monitor at kapag po nakita natin na talaga pong meron ng pagbabago o nag-stabilize na yung presyo doon sa nararapat na presyo, ay maaari naman pong magrekomenda ang Department of Agriculture at ang DTI para sa pag-lift ng EO na ito. Ano naman ang hakbang ng gobyerno para matiyak na kapag inalis na po ang price ceiling ay hindi natataas muli ang presyo ng bigas sa merkado, sir? Opo. Unang-una, sir, continuous na monitoring, continuous na pag-dialogo sa ating mga retailers, sa mga traders, even sa importers, even sa ating mga merkado para po talagang kasi po, sir, puro spekulasyon ang nangyayari. Napansin namin, puro spekulasyon, kesyo tumataas ang presyo externally, kesyo mataas ang bili dito, mataas ang cost of production. So ang gusto po natin ay talagang maibigay ang
tunay at nararapat na impormasyon. At nang sa ganun ay makapag-improve pa tayo ng ating mga strategy kung ito man ay pagdagdag ng production. Of course, yan ang main goal natin sa food security. And of course, yun nga ho, yung pag-collaborate or integrate ng aming mga efforts ng DTI, ng DILG at namin sa DA at iba pang ahensya ng pamahalaan para po itong ating main staple o itong ating basic commodity na bigas ay hindi na po tumaas ng ganong kataas. Opo. Saan maaaring humingi ng tulong o magsumbong ang isang consumer sakaling may mga hindi po sumusunod dito po sa price ceiling ng bigas? Opo. Maaari po silang makipag-ugnayan. Meron po tayo yung 8888, yung Presidential Complaint Center. At kami naman din po sa DA ay meron po kaming ang ating tanggapan ay nasa Elliptical Road sa Quezon City. Meron po tayong email da.gov.ph. Ayan po ang website. At nandiyan naman po lahat ng ating impormasyon tungkol sa paano po kami makontak. Sa ibang usapin naman, sir, may tanong si Bernadette Reyes ng GMA News at Ray Pelayo ng UNTV. Nabanggit ng PSA na isa ang kamatis sa nagpataas po ng presyo ng inflation for August. Bakit mataas daw ang presyo ng kamatis at ano ang solusyon ng DA dito? Opo. So tama po. Usually talaga, sir, pag ganitong panahon ng bagyuhan, lagi po nating napapansin at yan naman po ay nakarecord sa mga statistics natin na tumataas po ang presyo ng mga kamatis dahil po sa panahon. Yun nga, tinamaan pa tayo ng bagyo. So ang ating pong response dyan sa DA ay on the production side, kami po ay nag-i-implement ngayon ng mga sheltered growing, greenhouse farming. At pangalawa po, siguro yung timing din ng ating pagtatanim. Dati po, nung siguro mga early part of the year, ang reklamo, nagtatapon daw ng kamatis. So ngayon po, ang aming sa DA is kung ano po yung kailangan ng ating merkado at the right time, yung po ang ating i-produce. And of course, using the technologies na naandito na. Tayo po ay may mga industry partners, mga private sector na kausap na ngayon para po mag-direct contracting ng ating mga produkto. So yun po, sir, ang aming mga hakbang. Of course, kung meron pa pong mga interesadong makipag-partner sa amin, makipag-collaborate, ay naandun din po tayo. By the way, yung mga post-harvest nga po pala nating pwedeng gawin, like drying, yung pwede nating gawing tomato paste, ay nasa pipeline na rin po yan. Atin na pong ginagawa. Okay, mensahe na lang po sa ating mga kababayan. Sir, go ahead. Opo, Sir Adjo, maraming salamat po sa opportunity na ibinibigay niyo po sa amin para maipaliwanag itong ating EO sa ating mga kasamahang magsasaka. Ang nandito po lagi ang DA para sa inyo, para tumulong sa inyo at makipagdialogo sa inyo. Tayo po ay magkakasama, tayo po ay magbayanihan para ating mapataas ang ating produksyon. Ang ating pong gobyerno, may mga government lands po ngayon na ating ginagamit para mas mataas pa o ma-upscale pa yung ating mga technology. So, abangan nyo po yun. Sa atin naman po mga consumers, hopefully ay wag po kayong magpanik o kayong magano dahil naandito po ang pamahalaan para po kayo ay aming protektahan. Of course, ang consumers po, 100 million plus ang naandyan ay kailangan po natin isaalang-alang. At sa ating mga retailers, yun din po, hopefully kayo po ay makipagtulungan din at sumunod sa ating mga guidelines at makipag-ugnayan po sa mga ahensya natin para po sa mga assistance na pwede pong provide para sa inyo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Nakapanayan po natin si Department of Agriculture Director Glenn Panganiban. Sir, maraming salamat din. Salamat po. Bahagyan bumilis naman ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo sa bansa o itong tinatawag na inflation itong Agosto. Ay sa Philippine Statistics Authority mula sa 4.7% itong Hulyo, tumaas ang headline inflation ng bansa sa 5.3% noong nakarang buwan. Dahil po dyan, pumapalo na sa 6.6% ang average na bilis sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa sa loob ng 8 buwan. Sa kabila nito, mas mababa pa rin ang August inflation ngayong taon kumpara
noong 2022 sa kaparehong panahon na nasa 6.3%. Bilang po sa mga pangunahing naging dahilan ng pagbilis ng inflation ay ang presyo ng mga pagkain tulad ng bigas, gulay, isda at kahit na po yung karne na may pagtaas din sa transport inflation, bunsod na rin ang pagtaas sa presyo ng krudo. Isang insidente ng oil spill ang nirespondehan ng Philippine Coast Guard sa kargatang sakop po ng Naga City sa Cebu kahapon. Agad na nag-deploy ng 3 segments ng oil spill boom, absorbent pads at absorbent boom ang Coast Guard para makontrol ang pagkalat po ng langis mula sa motor tugboat Sugbo 2. Batay sa investigasyon, humingi ng tulong ang tugboat matapos magkaroon ng hull damage. Ang steering portion nito sa loob ng engine room at dahilan ng pagpasok po ng tubig. Sa kabila ng pagtatangka na matanggal ang tubig sa engine room, sa tulong na rin ng ibang tugboat, nabigo pa rin ang operasyon. Dahil na rin sa hindi magandang lagay ng karagatan, ay nagdesisyon ng mga crew nito na abandonahin ang tugboat bago pa ito tuluyang lumubog. Sports Fest para sa mga empleyado ng Davao City Hall. Nagsimula na report mula kay Julius Pacot ng PTV Davao. Nagsimula na ang City Sports Fest noong Biyernes, September 1, 2023 para sa mga empleyado ng City Hall ng lungsod ng Davao. Nagsimula ang City Sports Fest sa fun run, zumba at parade ng mga empleyado ng City Hall. Ayon kay Mikey Aportadera, ang head ng City Mayor's Office, Sports Development Division, iba't ibang sports activities ang inihanda ng City Sports Division na gagawin sa buong buwan ng Setyembre. Paalala ng nasabing opisyal na ang lahat ng empleyado ng City Hall ay maaaring sumali sa mga aktibidad sa abot ng kanilang makakaya. Ang Sports Fest ay ginawa upang magbigay ng kasiyahan at mag-alis ng stress sa mga empleyado ng gobyerno. We made sure na tanan mga employees in as much as they can, they could participate. No, para at least manapot sila ipang patanggal sa stress silang trabaho. Inaasahan sa pamamagitan ng nasabing aktibidad ay maipapakita ang talento ng mga empleyado ng City Hall of Davao sa larangan ng sports. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan. Salamat sa ating mga partner agency sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw nito hanggang bukas. Ako po inyong lingkod Aljo Bendijo. Ito po public briefing, #laging handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Susunod sa aksyon, laban sa kahirapan. Sama-sama nating alamin ang mga hamong kinakaharap ng mga senior citizens at ano-ano ang aksyon ng gobyerno. Kaya sana mag-develop tayo ng lahat ng programa na ma-harness yung capacities, skills, knowledge, expertise, experiences ng mga senior citizen. Actually po marami po kaming program for our senior citizens. Galing sa senior citizen na programa ng mga senior, magpasalamat kami. Parang merong kaming dagdag na pangkitaan. Aksyon, laban sa kahirapan. Sabado ng hapon, dito sa inyong People's Television. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya,
dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history. Pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. O ano, assignment. Gusto mo ba ng career sa broadcasting? Ito na ang pagkakataon mo para maging bahagi ng PTV. Kasama ang mga batikang broadcaster na naghahandog ng mga award-winning na programang pang-telebisyon para sa Pilipino. Ipadala na ang iyong resume. Panahon ng ibahagi ang iyong kakayahan para sa bayan. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Talo na naman po yung cancer! Nakakita na po ako talaga. Ang himala po rito totoo. May himala sa oras ng himala! At labis na mapapagpala na pinangungunahan ni Apostol Renato D. Carillo. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong manggagamot. Mapapanood araw-araw dito sa PTV 4. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na! Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Talo na naman po yung cancer! Nakakita na po ako talaga. Ang himala po rito totoo. May himala sa oras ng himala! At labis na mapapagpala na pinangungunahan ni Apostol Renato D. Carillo. Pilipinas! Si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong manggagamot. Mapapanood araw-araw dito sa PTV 4. May we request the President to lead the banging of the peace gong to symbolize the start of the National Peace Consciousness Month. On the 20th of July 2004, the National Peace Consciousness Month was proclaimed to celebrate the whole month of September. Red. Sa pangunguna ng mahal na Pangulo, sama-sama nating protektahan ang kapayapaan. Ito ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Thank you, Mr. President. We may now be seated. We are gathered here today for the celebration of the National Peace Consciousness Month 2023
and declaration of Palawan Island in Puerto Princesa City as insurgency-free. To deliver his welcome remarks, may we call on Puerto Princesa City Mayor Lucilo R. Bayron. His Excellency President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., members of the Cabinet, elected officials of the province and the city, other guests, ladies and gentlemen, good morning. I am honored and privileged to officially, warmly welcome you all to the second largest city in the country, home to the Puerto Princesa Underground River, a World Heritage Site, a national park, and one of the new 7 wonders of nature. Puerto Princesa contributes to making our city insurgency-free through the following strategies. First, we brought government services closer to the people through the establishment of government facilities in our Northeast, Northwest, Southeast, and Southwest rural barangays. These facilities are 4 mini city halls equipped with road maintenance equipment, farm tractors, farm implements, and headed by a designated deputy mayor. 4 enhanced satellite clinics with medical personnel led by our rural health physicians, operating as birthing facilities, diagnostic centers, and soon as a primary healthcare facility. 4 police stations built by the city government, equipped with police cars purchased by the city government for mobility to maintain peace and order. Second, through our caring programs, where we distribute 2,000 pesos quarterly allowances in all our barangays for our senior citizens, PWDs, tanods, and soon for our solo parents too. Another caring program is our quarterly Ugnayan sa Barangay in our rural barangays, which are joined by PNP and military personnel. In our Ugnayan sa Barangay, we hold a short program where PNP and military officers talk about insurgency. Then, we distribute commercial rice to all the families of the barangay, and distribution is done by the police force. We deliver services of the city government, conduct libreng gupit by PNP, military, and civilian barbers. Before the program, the PNP entertains the public with their dancing policemen and women. Another caring program is our personal visits to IP communities, where we conduct parlor games before we hold a short program, distribute rice to all the IP families, distribute vitamins and medicines, this being done by the city health personnel, and seedlings done by the city agriculture office. Then, we eat with the IPs through a boodle fight. Third strategy, construction of infrastructure projects in all barangays, concreting and opening of barangay roads and farm-to-market roads, multi-purpose buildings, covered gyms, daycare centers, solar lighting in rural barangays, along highways, in our borders, community centers, and in our IP communities. Electric street lighting in the poblacion area, opening of a 2.9 kilometers access road to Mangapen, a Batak IP community in our last barangay in the Northeast, which was previously not accessible by road. This is Puerto Princesa's recipe for peace and progress that makes us confident of the support and trust of the people to government. Mr. President, I hope that your first visit to Puerto Princesa as President in celebration of the 2023 National Peace Consciousness Month and declaration of the province of Palawan and the city of Puerto Princesa as insurgency-free underscore our commitment to peace and progressive nation building through
decisive, and caring local actions. Thank you, Mr. President, for visiting our city and province. Pagpalain nawa ng Panginoong Diyos ang lungsod ng Puerto Princesa, ang lalawigan ng Palawan, ang bansang Pilipinas, at ang lahing Pilipino. Thank you, Mayor Bayron. At this point, may we call on the Department of Information and Communications Technology Secretary and Cabinet Officer for Regional Development and Security, Regional Task Force Mimaropa, Secretary Ivan John Iuy, to deliver a message. Your Excellency, Mr. President Ferdinand Marcos Jr., ladies and gentlemen, good morning. I join every Palawenyo in celebrating the declaration of Palawan as insurgency-free by the Palawan Peace and Order Council. Palawenyos have proven that they are staunch defenders of peace, choosing compassion over hatred, understanding over ignorance, and development over destruction. This hard-earned declaration is just a start for Palawenyos on this long path of achieving lasting peace and development. This milestone could not have been achieved without the various sectors of society working together towards attaining peace and stability in Palawan. I thank our brave troops of the Western Command of the Armed Forces of the Philippines for keeping Palawenyos safe through their operations, to the Mimaropa RTF LCAC led by co-vice chairs Romblon Governor and Regional Development Council Chairperson Jose Riano, and Occidental Mindoro Governor and Regional Peace and Order Council Chairperson Eduardo Gadiano, national government agencies, and local government units for implementing programs and campaigns to improve the lives of our countrymen, and most importantly, to every Palawenyo whose love for peace resulted in eradicating insurgency in the province. As the designated cabinet officer for the Regional Development and Security for Mimaropa, I have seen how Mimaropa RTF LCAC's efforts translated to concrete victories in uplifting the lives of Filipinos, particularly in Palawan. The first semester of 2023 saw Mimaropa RTF LCAC accelerate the implementation of the Barangay Development Program and retooled Community Support Program, expedite basic service delivery, promote military-civilian activities, heighten campaigns for good governance, and counter communist terrorist groups organizing, among others. Peace and development go hand in hand. As such, we shall sustain these efforts through the whole of government approach to replicate Palawan's success in Occidental Mindoro and Oriental Mindoro, and finally achieve an insurgency-free Mimaropa in the near future. The declaration of Palawan as insurgency-free is a fitting milestone to kick off the government's celebration of National Peace and Consciousness Month this September. This year's theme of the National Peace Consciousness Month, Kapayapaan, Responsibilidad ng Bawat Mamamayan, highlights our collective responsibility to protect peace regardless of religion, culture, and political beliefs. By supporting the NTF-LCAC and its whole-of-nation approach, we shall build a nation that is free from lawlessness, violence, and animosity. Today's declaration is both a reminder and a challenge for peace-loving Filipinos. We are reminded
that by embracing the values that we cherish, peace, camaraderie, and patriotism, decades of armed struggle and cycles of violence can finally be put to an end. We must then bear in mind that in the pursuit of peace is not a one-time endeavor. It is an ongoing journey that demands our unwavering commitment and constant vigilance. Progress could not be achieved without peace. With its rich natural resources, resilient citizens, and a land free of extremism, Palawan is set to enter a new era of accelerated and unprecedented development that will highly benefit its people. On the part of the DICT and under the leadership of our President, we will continue to fast-track our implementation of all our various programs so as to pave the way to digitally transform the province of Palawan. Thank you very much at mabuhay po tayong lahat. Thank you, Secretary Uy. At this juncture, may we request everyone to direct your attention to the screen for the audio-visual presentation on the insurgency-free declaration of Palawan. Ang Palawan ay kilala bilang mapayapang lalawigan. Walang lugar dito ang karahasan. Upang mapanatili ang kapayapaan sa lalawigan ng Palawan, itinatag ang Provincial Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o PTF-LCAP noong October 1, 2019, alinsunod sa Executive Order No. 70 na inisyu ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong taong 2018. Ang PTF-LCAC sa Palawan ay binubuo ng 12 clusters. Sa pagtutulungan ng bawat ahensya na miyembro ng 12 clusters, ay naisakatuparan ang mga sumusunod na programa. Sa pamamagitan ng Community Support Program at ugnayan sa barangay, ay nalalaman ng task force ang mga issue at concerns sa komunidad na maaaring tugunan ng pamahalaan. Isinakatuparan ng task force ang serbisyo caravan para sa sama-samang paghahatid ng mga programa at serbisyo ng gobyerno sa mga malalayo at liblib na lugar. Inorganisa ng task force ang Kadre Palawan na siyang kauna-unahang organisasyon ng mga former rebels sa lalawigan. Regular na nagpupulong ang PTF-LCAC upang pag-usapan ang mga programa at serbisyong maaaring ihatid sa mga kanayunan. Bahagi ng mga aktibidad ng task force ang pagbibigay ng mga pagsasanay sa mga former rebels na magagamit nila sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Sa pamamagitan ng programa sa radyo ay naipaparating sa kanayunan ang mga serbisyo at programa ng gobyerno. Binibigyan ng tulong pinansyal ang mga former rebels sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program at Local Social Integration Program para sa kanilang pagbabagong buhay. Sa pamamagitan ng Barangay Development Program ay tinutugunan ang mga kakulangan sa mga barangay na benepisyaryo ng LCAP. Kabilang dito ay ang mga proyektong kalsada, health facility at iba pa. Salamat po sa Palawan Task Force LCAC at sa provincial government na walang sawang pagsuporta po sa amin. Nagpapasalamat pa ako sa provincial government sa pagbubuo ng task force. Malaki yung naitulong sa amin.
Sa patuloy na pagtutulungan ng mamamayang Palawenyo ay mapapanatili na malaya sa insurensiya ang lalawigan ng Palawan. And now, may we request Palawan Governor Victorino Dennis Socrates to present the declaration of Palawan Island as insurgency-free. Excellency, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Philippines, distinguished guests, friends, mayad nga adlaw kanindong tanan. It is my honor and pleasure on behalf of the provincial government and people of Palawan to present to you the official declaration of Palawan Island as insurgency-free, and to thank you all for your contributions to achieving peace in our time. This event is really to celebrate the end of the local communist armed conflict in Puerto Princesa City and Palawan. And so, as we thank everyone who contributed in one way or another to this outcome, I would like to respectfully invite the Honorable City Mayor, Lucilo Bayron, to join me in presenting His Excellency, President Marcos, with these framed copies of the Provincial Task Force and City Task Force LCAC resolutions declaring the City of Puerto Princesa and Province of Palawan insurgency-free. Maraming salamat kanindong tanan. Thank you, Governor Socrates and Mayor Bayron. Please give them a round of applause. And at this point, in the celebration of the Peace Month, let us direct your attention once again to the screen for another audio-visual presentation. The country's peace process started with President Ferdinand E. Marcos Sr. when his administration negotiated with the Moro rebel group, which led to the momentous signing of the Tripoli Agreement in 1976. President Ferdinand R. Marcos Jr. is determined to bring long-lasting peace, unity, and reconciliation to the Filipino people. He is committed to build on the gains of the comprehensive Philippine peace process and complete the implementation of all signed peace agreements. My country's experience in building peace and forging new paths of cooperation can enrich the work of the Security Council. Our success in the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao in the south of the Philippines is a centerpiece of these efforts. For almost half a century, some of our fellow Filipinos have taken to arms to make their views known and felt. We are now at the point in our history when their armed struggle has evolved. We have now progressed together towards peace and development. To complete this reintegration process, I will issue a proclamation granting amnesty to rebel returnees, and I ask Congress to support me in this endeavor. The celebration of Peace Month aims to increase consciousness and understanding among Filipino people on the comprehensive Philippine peace process and encourage their active participation in this effort. This year's Peace Month theme is Kapayapaan, Responsibilidad ng Bawat Mamamayan. This is a call for every Filipino to contribute in fostering a culture of peace throughout the country. The UPAPRO encourages all its peace partners, government-led agencies and institutions, local government units, the private sector, civil society organizations, the academia, and all Filipinos to play an active role in peace building so that a just and lasting peace will reign in our beloved country. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko.
At this juncture, may we call on the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity, Secretary Carlito G. Galvez Jr., to deliver a message and to introduce our guest of honor. His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., fellow public servants and peace partners, isang maganda at mapayapang umaga sa ating lahat. This year's National Peace Consciousness Month celebration with the theme, Kapayapaan ay responsibilidad ng bawat mamamayan, is a clarion call that all Filipinos have a responsibility to protect, help push forward, and sustain the gains of the comprehensive Philippine peace process. It is also a reminder that even in the face of adversity, we can unite and reconcile, bridge divisions, and work towards a more peaceful, democratic, and just society. As we launch this important event under Presidential Proclamation number 675 issued in 2004, declaring September of every year as National Peace Consciousness Month, we acknowledge the individuals, organizations, and institutions, most especially our local government units, which have served as instruments of peace building, conflict resolution, and reconciliation. Their remarkable work over years serve as an inspiration and reminder that all of us have a crucial role to play in building a nation where our differences are celebrated, where every citizen's rights are respected, and where everybody's voice is heard and amplified. The opening of the Peace Month coincides with another milestone, the declaration of Palawan as an insurgency-free province. Such declaration is a cause for celebration and testament to the national and local government's steadfast efforts to resolve situations of conflict and put an end to armed violence in our country. We stand before you today with a beaming hope and an ironclad determination as we embark on a journey towards building a more peaceful, progressive, resilient Palawan, as well as other areas throughout the country that are now free from the shackles of insurgency. The key to achieving an insurgency-free province, therefore, is through the establishment of good governance, adherence to the rule of law, and ensuring social inclusion. Transparent and accountable governance build trust among citizens and the government. We commend the local governments of Palawan Province, and the Puerto Princesa City for making this very possible. The contributions of the security sector led by the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police is very critical as we establish the conditions wherein those who wish to sow fear, mistrust, and violence among the people of Palawan will lose their ability to do so. Members of the Armed Forces of the Philippines and the PNP have shown that they are not only peacekeepers but also peace builders as directed by the President. With the strategic victory against the communist insurgency, we at the UPAPRU are ready to roll out a holistic transformation program for former rebels as their families and communities and friends rescued. Mr. Jerwin Castigador is here, and the 56th FR, Mr. President, we will take care of them as we have promised to you that there will be no more recurrence of insurgency in the country during our NTF-LCAC yesterday, Mr. President. It is also noteworthy that this year's Peace Month celebration is being held on the birth month of His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. and his father, the late President Marcos Sr. Time and again, the President has demonstrated that he is a peace champion in the truest sense. 2 months ago, following his assumption
to the highest office in the land, President Marcos Jr. played an instrumental role in uniting the country's two moral fronts. In Mindanao, the MNLF and the MILF, after years of separation. As the country's chief peace architect, President Marcos Jr. has emphasized that all armed conflict in the country must be resolved during his term. And by all indications, we are on track towards realizing this goal, Mr. President. Thank you for your unwavering commitment for pushing forward the comprehensive Philippine peace process, in which its dividends are now gradually being felt by the residents of Palawan and all Filipinos across the country, particularly in the one conflict-affected and conflict-vulnerable areas like Mindanao. Together, we can transform our country into a beacon of cooperation, a symbol of harmony, and a testament of the power of diplomacy. Maraming salamat at mabuhay ang bagong Pilipinas. Now, on my important task to introduce our guest of honor and speaker, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you very much to the Oparo Secretary, Charlie Galvez Jr. Please take your seats. Secretary Ivan Uy of the DICT, and currently the Cabinet Officer for Regional Development and Security Task Force LCAC Mimaropa. Our partners now in the peace process. One of the evolutions of our new approach to the peace process in the Philippines. Of course, the Palawan Governor, our Governor Victorino Dennis Socrates, and Puerto Princesa Mayor Lucilo Bayron, and my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyo lahat. It brings me a great joy to be able to be with you to preside over the pronouncement of Palawan as an insurgency-free province and to lead the opening ceremony of this year's National Peace Consciousness Month. I cannot think of a better way to open the celebration, the commemoration of the National Peace Consciousness Month, than to also, at the same time, be able to announce and to declare Palawan Island as insurgency-free. I recognize, of course, the collaborative and inclusive efforts of the regional and provincial task force. Of the Task Force LCAC, Provincial Peace and Order Council, its partner agencies, and the people of the province for the successful implementation of the whole-of-nation approach to end local communist armed conflict. This has led to the achievement of this insurgency-free status for Palawan Island. The milestone that we celebrate today epitomizes the commitment that you have put to end the decades-long insurgency in the area through the provision of national reintegration programs for former rebels and promotion of the island's peace and security. At habang pinapakinggan natin ang mga paliwanag na ibinigay sa atin ng ating mga butihing local government officials, Governor Socrates and Mayor Bayron, ay nakita naman natin kung bakit naging matagumpay itong ating peace process, hindi lamang dito sa Palawan, kung hindi sa iba't ibang panig sa iba't ibang lugar sa bansa. And these are the certain elements. Kung nakita ninyo, nung nagpapasalamat tayo sa mga na-involved dito, ay napakarami ang pasasalamatan. At nandyan siguro ang sekreto kung bakit naging matagumpay ito. Dahil lahat ng buong lipunan
ay kasama na ngayon sa peace process. Noong kung dati ay nakita natin ay ang kaharap lamang ng mga rebelde ay sundalo at saka pulis. At kaya't napakahirap na maabot ang pagkakaintindihan at maibalik sa ating lipunan ang mga naging rebelde. Ngayon, ito ay marami ng dinagdag na mga itinatawag na features that have helped us bring us to this day where we can commemorate the announcement or the declaration of areas in the Philippines as insurgent-free. Unang-una diyan ay yung tinatawag nga natin na whole-of-nation approach. At hindi lamang ang sundalo ang kausap, hindi lamang pulis ang kaharap ng mga rebelde, kung hindi pati na lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kasama dyan sa pagdudulot, pagdadala ng serbisyo, ng infrastruktura na kinakailangan doon sa mga komunidad na yun. Kaya naman ay yan ang ipinaglalaban dahil alam naman po natin ay mamumundok ang isang magiging rebelde dahil sa kanilang palagay, hindi sila tinutulungan ng kanilang pamahalaan. Hindi sila tinutulungan ng kanilang mga opisyal. Hindi sila, they are neglected and have lost hope in our in a peaceful life, in a peaceful society. And that is why they resort to violence and they resort to fighting in the different forms. So, that is the first thing that we need to attend to. Kailangan maramdaman ng bawat Pilipino na nandito, hindi lamang ang pamahalaan, kung hindi pati na ang local communities, pati na ang local government, pati na ang mga pulis, pati na ang mga sundalo, pati na lahat ng bahagi ng ating lipunan ay nandiyan upang suportahan at pagandahin ang kanilang buhay. Kapag natupad natin yan, natupad natin yung pangako na yan, ay makikita natin na magiging mas madali ang usapan na papunta sa kapayapaan. Isa pang bahagi nito ay ang ating pagpapartner sa ating mga local government officials na ngayon, pati local government ay maaring makipag-usap sa mga lokal na rebelde. Dahil alam naman natin, pagka tayo na galing sa isang lugar, ay kilala naman natin, kilala ng mga kamag-anak natin, yung mga kaeskwela natin yan dati. Kaya't mas madaling lapitan ng mga local executive. Malaking bagay po ito. Ito ay malaking bahagi dito sa NTF-ELCAC at kaya't nagbago ang patakbo ng peace process dahil isa sa bahagi diyan ay yung pagsama ng local government at ng lahat ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ng national government upang tulungan at suportahan ang pagbalik ng mga naging rebelde sa ating lipunan. Kaya ito po, and that is why it is gratifying to see, because we have seen the success of this principle, of this concept, all around the country. Kaya naman, nandyan yung ating secretary ng OPARU, nakakapangako na siya na sinasabi niya, insurgency-free na. Magiging insurgency-free na ang Mimaropa at malapit na. Ay masasabi natin yung mga natira pa ay tinatrabaho natin. At dahang-dahan ay bumabalik nga ang mga dating lumalaban sa gobyerno ay bumabalik na sa ating lupunan upang magkaroon sila ng magandang hanap buhay, maalagaan nila ang kanilang mga pamilya at bukod sa lahat na meron silang pag-asa para sa kinabukasan na ang kanilang buhay ay may pag-asang gumanda, na ang kanilang buhay ay may maari nilang mas maganda magiging buhay ng kanilang mga anak kaysa sa naging buhay nila. Lahat naman tayo, ganyan ang ating mga pangarap, ganyan ang ating panalangin. Kaya dahil diyan, nakita natin ang naging matagumpay ang ating peace efforts na sinimula natin na napakatagal na. Ngayon pa lamang nakikita na talagang may pagbabago at
gumaganda ang mga magiging pagkakataon, ang mga opportunities na dinadala natin sa ating mga kababayan dahil merong nakakamit na natin ang kapayapaan doon sa kanilang mga komunidad. Kaya't muli, pasalamatan natin lahat ng kasama dito sa peace process na ating pinagdidiriwang ngayong araw na ito dahil sa Peace Consciousness Month at ang pagdeklara ng Palawan na insurgent-free. Congratulations sa inyong lahat. Ipagpatuloy ninyo ang inyong nasimulan. At nang sa ganun ay maging mas mapayapa ang Pilipinas at maging mas mapayapa ang buhay ng bawat Pilipino. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo lahat. Thank you, Mr. President. Maraming salamat po. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Babiyahe ka ba patungo o palabas ng Pilipinas? Register muna sa etravel.gov.ph. Pumunta sa eTravel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Kailangan mag-register sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Gayon din sa mga Pilipinong aalis patungo sa ibang bansa. Ang e-travel registration ay libre at walang bayad. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology, kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at wag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo.
yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history, pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. O ano, assignment.สวัสดีครับผมชื่อนายชัยวิทย์นะครับสุจริตกุลซึ่งชื่อน้องเสือตอนนี้เป็นครูสอนเต้นอยู่สวัสดีค่ะทันนะคะนิชชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะก็เป็นนักเรียนไทยนะคะที่ประสบอุบัติเหตุค่ะตกรถไฟฟ้าเมื่อประมาณปี 2554 ค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สูญเสียขาทั้งสองข้างแล้วก็มาสวมใส่ขาเทียมในปัจจุบันค่ะเรียกว่าเหมือนกับเราก็ต้องเรียนรู้ชีวิตค่อนข้างใหม่พอสมควรนะคะในเรื่องของการดำรงชีวิตเกือบทุกด้านของชีวิตเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เมื่อก่อนเราสามารถเดินเหินหรือว่าสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนปัจจุบันนี้มันเหมือนทำให้เราต้องมาใช้วีลแชร์ผสมกับการใส่ขาเทียมมูลนิธิ Art for All ค่ะมีการเหมือนคล้ายๆส่งสื่อประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียนแล้วก็ด้วยความที่เราอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองอะค่ะเราก็เลยตอบรับในการแบบส่งใบสมัครไปที่โครงการ Art for All ในตอนนั้น Art for All ได้ริเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2539 และปัจจุบันเราได้รับรางวัลเป็นโครงการดีเด่นของชาติสาขาพัฒนาสังคมและผู้ด้อยโอกาสผู้พิการคอนเซปต์ของ Art for All ก็คือ5คนรวมเป็น1อัจฉริยะตาบอดมองไม่เห็นก็เป็นปากหูหนวกเป็นตาให้กับกลุ่มคนที่ขาดแขนขาแต่มีสติปัญญาก็เป็นสมองให้เพื่อนคนปัญญาอ่อนร่างกายสมบูรณ์ก็เป็นแรงกายกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่ดูแลงานด้านวัฒนธรรมของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียนนะคะก็เราก็มีส่วนสนับสนุนในการดำเนินงานโครงการศิลปะเพื่อมวลมนุษย์มีเป้าหมายที่จะสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของผู้พิการนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้เข้าไปสนับสนุนในส่วนของการเปิดตัวโครงการ Art for All สู่อาเซียนโดยได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมโครงการตลอดมานะคะต่อเนื่องเป็นระยะประมาณ20 ปีที่ผ่านมานะคะเมื่อเราได้เชิญผู้แทนอาเซียนเข้ามาร่วมในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยเราจึงได้นำเสนอไปขอรับการสนับสนุนจากคณะกรรมการอาเซียนว่าด้วยวัฒนธรรมและสนเทศหรือ COCI นะคะซึ่งอาเซียนได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเนื่องจากโครงการนี้ตอบโจทย์ของการที่จะนำอาเซียนไปสู่สังคมแห่งความเอื้ออาทรและการแบ่งปันหรือ Caring and Sharing Society พันธกิจของ Art for มี3พันธกิจด้วยกันพันธกิจที่1ก็คือการสร้างคุณค่าชีวิตโดยการนำคนพิการทุกประเภทเนี่ยเข้ามาพัฒนาผ่านกระบวนการสร้างสรรค์ทางศิลปะศิลปะเนี่ยมันสัมผัสหมดทุกโสตสัมผัสก็เลยเลือกเอาศิลปะขึ้นมาพันธกิจที่2ก็คือการสร้างความสุขสงบในชีวิตพันธกิจที่3ก็คือการอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมเมื่อรวมตัวเป็นค่ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถเชื้อเชิญบุคลากรอาจารย์ศิลปินต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือว่าผู้มาร่วมกิจกรรมมีความหลากหลายนะคะสิ่งที่ได้รับจากโครงการอย่างแรกเลยค่ะก็คือได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับคนในค่ายค่ะพอเราไปอยู่ในสังคมของกลุ่ม Art for All มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพที่เราก็ช่วยเหลือคนอื่นได้จะเป็นพี่เลี้ยงของจิตอาสาอยู่เรียกว่าเป็นสร้างความอดทนได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ
เหมือนมันทำให้คนพิการเนี่ยสามารถพัฒนาหรือแสดงศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้น Art for All มีฐานอาเซียนเป็นครูอาเซียนและให้เยาวชนได้เรียนรู้เทคนิควิธีจากครูอาเซียนโครงการ Art for All นะคะนอกจากจะยังประโยชน์ให้ประชาคมอาเซียนด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ของสหประชาชาติในเรื่องของการพัฒนาคนพิการแล้วก็ทำให้เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันแบ่งปันกันแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยค่ะสิ่งที่ทันอยากเห็นเลยก็คือว่าทันอยากเห็นคนพิการลุกออกมาทำกิจกรรมดีๆค่ะที่สำคัญเลยก็คืออยากให้เขาได้เห็นว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะอยู่ในระดับนานาชาติได้เราสามารถที่จะร่วมมือหรือว่าจับมือกันเพื่อพัฒนาสิ่งดีๆให้กับคืนสู่สังคมได้ค่ะ Art for All เนี่ยจัดการศึกษาในลักษณะเรียนรู้ร่วมกันสร้างสภาวะสะเทือนใจเมื่อคนหนึ่งมาเห็นอีกคนหนึ่งที่ยากลำบากกว่าถามว่าได้อะไรไปสิ่งที่ได้บอกว่าวัคซีนชีวิตวันหน้าเมื่อเขาเจอปัญหาให้นึกย้อนกลับมาสภาพตอนที่เขาดูแลน้องๆที่ค่ายนะครับตรงนั้นมันจะทำให้เรามองโลกมองมนุษย์เนี่ยได้ชัดขึ้นได้ถูกต้องขึ้นจากนี้ไปเนี่ย Art for All มองอนาคตคือต้องทำยังไงให้อยู่รอดสู้กับโควิดให้ได้กิจกรรมต่างๆคงต้องปรับเปลี่ยนไปความหวังในอนาคตเนี่ยอยากเห็น Art for All 3, 4, 5 กระจายไปทั่วครับปีนี้เป็นปีที่ 25 ของ Art for All หวังและก็เชิญชวนให้ทุกท่านที่จะมาร่วมกันในระมิดโครงการ Art for All นี้ให้สำเร็จและก็เติบโตแล้วก็เป็นแหล่งที่อาสาสมัครครูบาอาจารย์จะได้เข้ามาศึกษาวิจัยได้เป็นเหมือนกับห้องเรียนมนุษยศาสตร์ขนาดใหญ่ที่เห็นความจริงของมนุษย์ทุกคนดิฉันนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์เป็นคนไทยและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของฉันค่ะผมชื่อนายชัยวิทย์สุจริตกุลและนี่คือเรื่องราวอาเซียนของผมครับ The biggest names in news wires, all under your People's Television, every hour, every week. To give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries. Only here at the People's Television. Disaster Watch, kahandaan ngayong panahon ng El Nino. Ang El Nino ay isang kondisyon ng panahon kung saan ang tubig dagat sa gitna ng silangang Pasipiko ay umiinit at naghahatid ng matinding pagbabago sa klima. Ito ay nagdadala ng matinding tagtuyot at malalakas na bagyo at pag-ulan. Ayon sa mga eksperto, nahaharap tayo sa isang tumitinding El Nino sa mga darating na buwan. Kaya kahandaan ang kailangan. Mag-monitor ng panahon at tumutok sa mga weather update. Panatilihing malusog ang katawan. Magtipid ng paggamit ng tubig at kuryente. Kung gagamit ng aircon, iset ang thermostat sa pagitan ng 22 hanggang 25 degrees centigrade. I-report ang mga tagas ng tubig at ang mga iligal na koneksyon sa inyong lugar. Matuto ng wastong pag-iimbak ng tubig ulan. At para naman sa mga kababayan nating magsasaka, mag-invest sa hybrid rice at high-value crops at makipag-ugnayan sa ating mga local agricultural expert upang tayo ay magabayan. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon.
Sa ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na pamahalaan. At yan muna ang mga huling kaganapan mula dito Paalala sa ng mga eksperto sa Glory Balegan para ikipag-igyan. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Gold medalist, Philippines. Troy Steele. They're tall. Nabubuhay tayo para lumaban. Welcome to another episode of PTV Sports Chat. For today, I am honored to have two respectable coaches. One of them, a very legendary coach. Please welcome Coach Joe Lipa and Coach Peter Lopez. Good evening, Brian. Thank you so much for inviting us to the show. We are really honored to be your guest. And to all the listeners of PTV4, magandang hapon po sa inyo. Yun. Coach? Yeah, hi, Brian. Salamat. Inanyaan mo kami dito. And I'd like to greet all your viewers, tsaka yung mga netizens na nag-aabang nitong programa mo dito sa PTV4. We are so grateful that you invited us here. Yun. Coach, it's been a while. I mean, your name was a boom in the 80s. But to this day, you remain involved in the game in one capacity or another. Maybe you could give us an update on ano ba yung pinagkakaabalahan nyo ngayon? Well, ang pinagkaabalaan ko for the past 6 months, rather 6 months, before rather the past 5 years, is that I've been involved as a tournament official. I was the commissioner of different collegiate leagues, okay? And then lately, Peter and me decided to write a book. And initially, Peter asked me if we could write my memoirs as a coach. But I told him, Peter, what I'm thinking of is writing a book. If you could help me write a book, something which could help Philippine basketball. And that is a book that will teach Filipinos how to play basketball. And that's where it started. Yun ang pinagkabala namin ngayon ni Peter. Finishing this book. And the title is Basketball 101. Okay. Coach Peter, when I first met you, pinag-uusapan natin basketball. Interview natin mga players. Ngayon, hindi ko alam na meron ka palang talent na magsulat ng ganyan. Can you tell us more about this book? And where did it start? Yeah, actually, thank you for asking that question. No? So, syempre, yung natin, our initial engagement was the podcast. No? Yeah. So, I was involved in youth basketball. So, I consider myself as a purist. So, old school, 80s. And I grew up wanting to play for this guy right here, no? From San Beda, Alabang. And I honed my craft to qualify to be a UP Maroon. But it did not pan out. So, yung mga experiences na yun, it led me to this. It's like serendipity, di ba? So, I approached him through a common friend who, attorney Bobet Bruce, whose father is his best friend, Coach Joe's best friend, sa Vimapa High School. So they go long ways. Attorney Bruce is from San Beda, Alabang, 2 batches ahead of me. So sabi kay Bobet ko, Attorney Bobet ko, binulong, gawa tayo ng coffee table book kay Coach Joe. It's about time. So when I was in that engagement, Coach Joe told me, eto muna gawin natin. Baka mas feasible. So, syempre, wisdom yun eh. Wisdom ng
the last of the greatest amateur coach in Philippine basketball. So I listen. Kaya here we are. I'll show you the book. Ito yung Coach Jolipa's Basketball 101. Coaches edition. There are 3 editions that we're doing. The first is the coaches edition, which a copy I'll send to you. Okay. No? And then we have the grassroots edition for local government units and provincial governments as well. And then we have the DepEd edition, which we are proposing to the Department of Education as a reference book for PE teachers so they can teach PE as a subject in the K-12 curriculum. So it's rather ambitious, but there's nothing like it. No? So it's all because of the idea of Coach Joe and his heart to serve the whole basketball community from the grassroots level and then going up. Yung Coach Joe, when you say that itong 101, naalala ko talaga yung the 86-1, I believe this was, dinadala ka pa sa States to attend the Bobby Knight event and everything. And you actually, for me, you changed the game when you with that and everything. So kumbaga ngayon, old school, ang tawag nila sa atin is old school, okay? They refer to us as old school. And now medyo iba na yung mga ano. So how do you think this going back to the basics, if I'm correct? Going back to the basics, how can this help the kids of today? Well, you know, Brian, basketball has not changed. Okay, the size of the ring, the size of the ball, the height of the ring, the size of the court, is basically still the same. However, it is the teaching and training methods that have changed. If you would recall, noon kadalasan, isa lang ang coach. Okay? It's only the head coach. Magkaroon man ng isa assistant coach. And they do everything. Now, if you notice in basketball, there are a battery of coaches. Head coach, shooting coach, defensive coach, physical conditioning coach, the psychologist coach. In other words, it has changed a lot. The coaching landscape has changed. And then, second, when it comes to teaching methodology, alam mo before, because of the limited time and the limited resources, dahil doon ilalang ang court ang gagawin sa amin ng coach no kadalasan, ito bola, maglaro na kayo. Okay? Ngayon, all practices are more rigid and more organized. Now, there are a lot of drills. There will be one coach teaching big man, other coach teaching small man, other coach teaching defense, other coach teaching offense. In other words, training now is certainly compartmentalized. It's good. It's good for the improvement of the game. And however, there are also downside. Okay? Because now, dahil kadalasan ka na sabi ng coach, no, papawis na ka, maglaro ka ako, mag-isip ko palagi kung paano tayo mananalo. And that makes the former players more madiskarte, in my words, okay? They really know better how to win than the players now. However, the players now, I give it to them. They're stronger, they're more skillful, they're more talented. There are now more talents in basketball. And these talents are further polished by the improvement in the individual skills. If you will notice noon before, ang pwede lang magdala ng bola, gwardiya lang. Hindi pa point guard tawag noon, gwardiya pa tawag noon. Yung mga sentro, isasabihin ng coach, yan, rebound ka. Okay? Unlike now, wherein you can see na big men shooting threes, okay? Small men posting up, and big men starting to dribble from court to court. That has changed the game a lot. Actually, pero yung alam ko nun, one of your players, si Benji Paras, was one of the few big men who was able to dribble, am I right? Yung time na yun. He and Ramon Fernandez, if I remember it right, 80s sila lang, no? So, pero yung ngayon, coach, ito, kumbaga kasama ito sa skills book na to, itong 101 book. Is that included here? I mean, yung kumbaga, how yung mga players na to would play the game, yung, kumbaga. Yeah, the book contains the fundamentals of the game. And when I say fundamentals, basic fundamentals for offense, basic fundamentals for defense, basic team defense, basic team offense. Now, the basic team offense, okay, of course, it will touch on dribbling, ball handling and dribbling, shooting, pivoting,
and all of the necessary of the individual offensive skills, plus of course defense. Okay, how to pressure ball, how to avoid spin dribble, how to defend against big men. All of these are in this book. And then team offense, the basic man-to-man, the different type of zones, match-up zone, and team offense, the different ways to break a zone, okay, and the different ways to break man-to-man, and a lot of discussion on motion offense. We decided to have a separate charter for motion offense because I think motion offense is the best teacher of the game. If it will be made use of, players can learn a lot from motion offense rather than patterns wherein they are scripted. I'm a preacher for motion offense. It's one of the best tools to teach the game. Coaches, I just have to ask, in your opinion, when you say basics, fundamentals, kasi I've also had my chance to coach before. This is something that I noticed some players in-overlook na kasi parang gusto nila yung ang tawag na showtime, yung lumilipad. Do you think na this is something na medyo na-overlook ng mga kabataan natin today? Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Aiming for a career in broadcasting? Then PTV wants you to be part of its dynamic and talented on-air team. Who bring to the Filipino its roster of award-winning programs. Email your resume. Your future in television starts now. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television. Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before, on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi. Ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magpayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. Alam mo, hindi ko makakalimutan yan, Brian. When may coach kami noon na may isa kaming player na talagang hang time, grabe. Talagang umiikot-ikot sa ere. Siya, sabihin ng coach namin, ilang points yun? 2 points, ano? Tumira ka sa labas, simple mo, 2 points, ano? May pagkakaiba pa. And that stuck into me. And that's where I thought that
basketball should be made as simple as possible. Coach, ikaw, nag-coach ka rin Of course. No? It's all because of the media. It's all because of the media. More so ngayon, internet and YouTube. No? So, children nowadays or students nowadays are exposed to highlights, di ba? And having them drool or love watching fancy moves. But they don't know what's behind the development in doing those kind of things. No? So again, there's the time immemorial cliche. Let's get back to basics. Yeah. And that's what we are emphasizing. Take a look at Michael Jordan. Di ba? Yung series na 91, 92, 93, 96, 97, 98, yung dalawang repeat, no? You would hear the commentary. Jordan has basics, remarkable basics. The way he moves, the way he beats double teams, the way he weaves through traffic. Kasi si Dean Smith was a stickler for the essentials, the fundamentals. And then because of his athleticism, tumaas yung level of play niya. And then, this is debatable, of course, that he became a GOAT. Di ba? So, yun yung sa akin. That's my perspective. So, my generation was able to see those highlights that we would want to imitate. Pilipino pa, di ba? Gustong gumaya. So, tayo, para facsimile tayo ng American basketball. We can mimic, we can imitate what they're doing. Di ba? So, and us, yun yung mga nangyayari ngayon, this generation. There is no doubt, no one can argue that you were the first coach to have the University of the Philippines their first UAAP title in 1986. To this day, Coach, naalala mo ba yun? Yeah, alam mo, yung 1986, first of all, napakaswerte ko nung taon na yun. Okay? The UP community was very supportive from the late Senator Angara was the president at the time, the UP community, and then I was blessed with very talented players. Napakaswerte ko ng taon na yun, and I think that team deserves the championship. And I would recall that launched my coaching career. And it's that championship is now the source of my happiness. And it launched my coaching career, and basketball now is the source of my happiness. Kumbaga, Coach, being the first is always sweet. Yeah. Kasi that will forever be credited to you. Diba? Kumbaga, kaya nga masarap parang I remember that you were up against the UE Red Warriors. Yeah. At making it sweeter was, they only needed to win once. Yeah. You beat them twice. Yeah. Tapos, from there, sunod-sunod na coach naging national coach kayo, which is another first, because you coach a team without any naturalized players. Yes. I read that, kaya sabi ko, doon na, ito yung mga players na, I think that was yung mga naturalized na wala na, this was yung mga after NCC. Oo. Yeah, NCC. Coach, the fact that you had to handle a team without naturalized players, kumbaga, a whole new era of basketball at that time, how did you take that? Well, it was one of the biggest challenge of my life, my coaching life, and maybe also one of the biggest challenge for the players individually and as a team. Because that team was much maligned. Okay? Kawawa kami nun sa dyaryo. Every time we were being lambasted in the papers. Okay? A lot of people were saying that huwag nyo na ipadala yung team na yan. 12 maglalaban, pang-13 yan. Okay? In other words, every day nakapako kami sa krus. Nobody believed the team. But the team believe in themselves. The players work hard. And I would also say, I really work hard. And with God's blessing, we won what they say at the Golden Bronze. And that Golden Bronze, pag naalala ko, kinikilabutan pa ako. Because I think it was one of the most controversial calls I've ever seen in my life. Okay? If you would recall, it was the charging foul against Alan Kaidik. And also, from that incident,
nireview ko ng nireview yung tape. I think the best one is it could go either way, charging or blocking. But I think the best call there should be no whistle. Yeah. Okay? And there had been no whistle, alam ko di easily pass the ball behind the back. Okay? And from that time on, I have one lesson in life that all of my players should know how to pass behind the back. Dahil kung si Alan noon, madunong mag-behind the back pass, kaya-kaya niya i-pass yung kay Samboy Lim, who was free at the other side of the court, and 8 seconds to go, kaya-kaya i-duck ni Samboy yun. And you could have won by 1 point. And also, I'm very proud of that team because that team, okay, lost to China by, I think, 16 or 8 points. The game was that close. Yeah. And I would say that that was one of the best national team of China. Andun sila Wang Sisi, matatangkad nila, sila Song Ligang, and the Filipino boys gave them a run for their money. Coach, naalala pa, aside from Alan and Samboy, sino pa yung mga ibang mga players mo nun? Ang mga player nun si Elmer Reyes, okay, Dico Diniera Brothers, Jack Tanuan, Glenn Capasio, Ronnie Magsano, Eric Altamirano, Jolas Timosa, Alvin Patrimonio. Yeah. Oh, malakas yun, ha? Yeah. And all of them were very young, that team. All of them were in their college years. And awang-awa ako sa mga bata ngayon because they practice for their team, they practice for the PBL team, and then they also practice for the national team. And varsity pa, Coach. Varsity team pa nila. So, 4 na practice sila every day. And the boys work hard. Naalala ko rin yung mga players sinasabi, Coach, nagpapahiga kami sa loob na sine. After lunch, manunod kami. Dahil practice namin sa Rizal Memorial, pupunta sila doon sa mall, manood sila ng sine doon sila magpapahinga. And I really admire the big heart of those boys. Sine nun, mura lang yata sine nun eh. Aircon ka pa. Diba? Basta alam ko na yung mall. I think I know that mall already. Okay. Then you moved on to the PBA, the PABL. I'm sure nag-PABL kayo, di ba? PBA, then tapos yun nga, yung sa PBA, parang hindi kayo masyado nag-click with their style of play. Yeah. Then eventually, but do you still recall any memorable moments you had with the PBA? Yeah, you know, I think the best moments in my stint in the PBA was when I was in the Swell team, wherein we were one game away from winning the semifinals. And then, you know, a lot of, one of the imports during that time was, I think, one of the best imports that came into the Philippines, Dexter Shaws. And those were one of the most glorious years of the PBA. Dexter Shaws. Something comes into mind. Coach, hindi ba sumakit ang ulo mo kay Dexter Shaws? You know, Dexter Shaws, until now, a friend of mine. Every now and then, he texts me and I text back. And I remember him, pagsasabihin ko, hey, Dexter, will you win? Yes, Coach, we gotta win. We gotta beat them to pieces. But if he doesn't answer, I already have doubts. Magaling to si Shaws. Yeah. Oh. Kaya for some reason, may mga, I don't know, he had that knack of not finishing a conference or something with you. I don't know. Sa Pure Foods na yun. Pure Foods na yun. Yeah. Sa Shell naman, hindi naman sumakit. Sa Shell. Okay. So, aside from that, Coach, wala na. Yung mga players na hinandle mo, yung ano mo doon sa Well, PBA. you know, one of the most talented players that came into my life was Alvin Patrimonio. Oh. Okay. Right from the start, Alvin, I think during that time when we organized the Asian Games team, the team for the Asian Games, which now the FIBA Asia, I think Alvin was only 17 or 18 during that time. And I spotted, that boy is good. That boy will go places. And a lot of people, because Alvin virtually, during that time, was virtually unknown. Yeah. He was one of the best players of Papua, but Alvin was not much talk about. And I told him, yes, he's that good. He's that talented. And the rest is history. Alvin made the team, and he became a very great player, college player, national player, and even in the PBA. He's one of the most talented players that came into my life, and he's also a very good person. Among the players now to these days, Coach, meron ka ba nakikita na
kumbaga nakaka-capture yung ganun. Para something like that, you're impressed na how you wish you could handle him also. Yung current crop natin, kasi ang dami nating mga magaling na players eh. Meron ba kayong ano? Well, alam mo, mga players ngayon, Brian, they're talented, okay? Maybe their talents came because of better nutrition, okay? And they are more skillful because their talents are being maximized to the limit. Teachers now or coaches are better teachers in the game, and they teach better shooting, teach better dribbling. And I would say na lahat ng player ngayon, ang sarap coachan niya. And I think mga players ngayon is the essence of professionalism is more ingrained in them. Okay? Now, the players now, most of them handle themselves physically and mentally. And a lot also handles themselves financially well. Yun lang, well, last question ko, Coach. Difference between the national players representing the Philippines now and nung time niya. I'm sure there's a big difference. Well, you know, it's like day and night. Okay? The players during that time, playing for the Philippine flag is a priority to them. Okay? They will really serve the country very well and play and die for it. Ngayon, alam mo, players now also, I don't like to miscredit the players now. They also die for their country. Okay? But they are not as hardworking as they are anymore. Okay? And I would say that now, yung mga players ngayon, they've got everything in life. Yung mga players doon, they're just in for the love of the game. That's the big difference. Coach, you want to add anything to that? Yeah, that's wisdom, no? So, of course, lagi ko kasama si Coach Joe. These are things that will be featured in his memoirs, no? I can't wait to see that. that. Yeah. So, these things that he discussed with you, tsaka yung na ano mo lang yung 1986 na RP Youth team na sa AYBC. 2 weeks niya lang binuo yun. Tapos silver pa rin. So same year, kaya sinasabi ni Coach Joe, 1986 was a good year for him coaching-wise. And that is where he made this stamp. And then it triggered, it paved the way for a 40, 50-year career in basketball. Using purely Filipino players. Yes. Yun yung ano. Alam nyo, Coach Joe, Coach Peter, ang dami ko bang gusto tanungin. Kaya lang, kulang tayo sa oras eh. So before we end, I'd like to give you the floor. Maybe if you want to greet anybody or shout out. Coach Peter, ka muna. Yeah. Sige, I just want to plug our book, no? Coach Jolipa's Basketball 101, Coach's Edition. It's now available online. Look for my page. It's Peter Regalado Lopez on Facebook and Basketball IQ. That is, send me a PM so I can answer you back, and then I'll get back to you immediately. Thank you, Brian, for having us here. Okay. Coach Joe. Brian, thank you so much for inviting us here, and to all of these listeners in PTV4. Thank you so much. Hope you enjoyed the show. And the book is now available, and I'm sure those who like to teach the game or study the game, I'm sure the book will be very helpful for you. For sure yan, Coach. For sure. Ako, tagal nung nag-aabang artist ngayon, si Coach Joe. When I was coaching, I was looking for those kinds of books. Yes. Yun, okay. All right. Okay. Thank you, everybody. We hope you enjoyed our time with Coach Peter and Coach Joe. Catch us on our next episode.
Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananaglakan ti maysa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA Ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakapantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. PTV Consumer Watch. Bantay presyo sa gasolina. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Bagong Pilipinas, second batch ng Digit Pa Premyo ang hatid namin. Ngayon dito sa 5 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Isang maswerteng araw po ng Sabado, September 9, 2023. Ready na bang muli ang mga tickets nyo? Kaninang 2 p.m. draw, marami na ang nakapag-uwi ng libo-libong cash prizes. At sana, ngayong alas 5 ng hapon, mas marami ang palaring manalo. Kaya tutok lang po dahil maya-maya lamang, aalamin na natin kung lucky numbers nyo na ang mapipili. Live po nating populahin ang mga walang numbers at napapanood yan sa PTV Network, pati na sa ating mga social media accounts. At para naman manatiling updated sa happenings dito sa PCSO, i-like at mag-follow na rin sa aming bagong Facebook page, ang PCSO Games Online Hub. Makikita po dyan ng Lotto Draw results, jackpot estimates, advisories, announcement of winners, at iba pang programa at activities ng PCSO. Okay, Lotto players, bago ang game time, ipakilala muna natin ang mga kasama natin dito sa PCSO Draw Call. Nag-imbita po tayo ng ilang Lotto players na mag-witness ng ating live Lotto Draw. Nandito rin ang mga representatives ng PCSO and the Commission on Audit, pati na ang mga technical operations personnel mula sa PCSO Data Center. Good afternoon po sa inyo. And to assist us with our draws, we have our PCSO Draw Coordinator. Good afternoon, sir. Lotto Philippines, oras na para maglaro at manalo. Kaya tara na, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and draw representatives from the PCSO and the Commission
for the 5 p.m. draw. 25 and 9 in exact order. Hindi pa po natatapos ang buhos ng mga papremyo. SEL players naman na sumali sa ginanap na 3 p.m. SEL draws ang may pag-asang manalo sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! SEL players, maayong hapon sa inyong tanan. Kung kayo po ay sumali sa ginanap na SEL Departmentalized Draws kaninang alas 3 ng hapon para sa Visayas, excluding the provinces of Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo and Negros Occidental, and the cities of Bacolod and Iloilo. Narito po ang mga nanalong numero. Sa STL Pares, we have 9 and 19 in exact order. Sa STL Sword 2, we have 0 and 3 in exact order. At sa STL Sword 3, we have 2, 4, and 0 in exact order. At para naman sa 3 p.m. STL Departmentalized Draws for Mindanao, excluding the provinces of Camiguin, Dinagat Islands, Misamis Oriental, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga Sibugay, Cagayan de Oro City, and Davao City. Narito po ang mga unang numbers. Sa STL Pares, we have 17 and 18 in exact order. Sa STL Sword 2, we have 5 and 4 in exact order. At sa STL Sword 3, the winning combination is 6, 5, and 8 in exact order. Congratulations po sa ating mga SEL winners. Good news pa rin po para sa lahat. May dapat abangan next week. Ang mga detalye, eto po, panoorin natin. Burmans na mga kalaro! May pabuena manong regalo ang PCSO para sa inyo. This September, go all out sa pagbili ng mga digit game tickets. At PCSO na ang bahala sa all-in jackpot game tickets ninyo. Take note mga bestie, kailangan lang bumili ng 20 pesos worth of tickets for each of the scheduled digit games for the day. And guess what? Bibigyan kayo kaagad ng jackpot-bearing game tickets worth 40 pesos each na babolahin on that particular day. This promo will run from September 11 to September 15, 2023. At dahil limited ang free tickets kada araw, update your to-do list na. At maaga pa lamang, kita-kits na tayo sa PCSO main office o sa kahit saan mang PCSO branch nationwide. Ticket buy na mga kalaro! Araw-araw, let's play Lotto! Reminder po sa lahat, huwag tangkilikin ang mga iligal at huwag din basta maniniwala sa mga nakikita online. Gaya na lamang po ng Lucky Pick 3 at Swerte Ceiling Facebook pages. Hindi po totoo na konektado sila sa PCSO. Maging ang Pakiloto at Sure Lotto ay hindi rin produkto ng aming tanggapan. Para makasigurong legit ang games na sinasalihan sa mga authorized Lotto outlets at authorized STL representatives lamang, pumili ng inyong mga tickets. Good news naman sa mga naghahanap ng free medical and dental outpatient services. Meron tayo niyan dito sa PCSO. Pumunta lamang po kayo dito sa PCSO Main Office, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Monday to Friday. Magdala po ng photocopy ng inyong valid ID pati na ng inyong vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. At para sa mga nais kumonsulta sa ating mga espesyalista, narito po ang schedule ng ating multi-specialty clinic. Panoorin po natin. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo.
Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free. Kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. It's recap time for the 5 p.m. draw results. Starting off with the 2D Lotto winning numbers. We have 25 and 9 in exact order. For 3D Lotto, we have 1, 6, and 8 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Ipa-validate na po ang winning tickets para ma-claim at ma-enjoy na ang panalo. And to know how to claim your prizes, panoorin natin ito. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Oy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Lotto players, kung gusto ng mas marami at mas malaking Lotto pa premyo, samahan niyo po kaming muli mamaya sa 9 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Ingranding pa premyo ang hatid na mga games natin na 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 5.9 million pesos. And the Grand Lotto 655 with 29.7 million pesos. Bukas naman po sa ating Super Lotto 649, the jackpot estimate is 44 million pesos. While for the Ultra Lotto 658, we have 56 million pesos. And for Monday's Mega Lotto 645, the jackpot prize is estimated to reach 14.5 million pesos. Huwag pong kalimutan ng mga tickets para sa chance ang maging susunod na Lotto Milyonaryo. That's all for this afternoon para po sa PCSO Celebrado III. Para sa bagong Pilipinas, sama-sama nating ipanalo ang kawang-gawa at tapat na serbisyo.
Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang Apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananaklukan ti maysa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA Ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakabantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang ating mga senior citizens ay sumasalamin sa isang henerasyong nagbigay daan para sa pag-unlad ng ating lipunan. Ngunit nakalulungkot isipin na may mga pagkakataong hindi sila nabibigyang prioridad. Sama-sama nating alamin ang mga hamong kinakaharap ng mga senior citizens at ano-ano ang aksyon ng gobyerno upang maisulong ang kanilang kapakanan. Kaibahan ng mga dito sa Pilipinas ay hindi natin tinataboy ang ating mga matatanda. Malaki ang halaga sa atin dahil sa ating kaalaman, they are the ones who have the wisdom, the experience that can guide you through life. Sa bayan ng Bacnotan sa probinsya ng La Union, nakilala namin ang samahan ng mga senior citizen na bukod sa pagiging produktibo ay malaki ang naitutulong sa kabuhayan ng maraming residente. Ito ang Bacnotan Senior Citizens Association Incorporated. Ang Baskay, yung mga association ng mga senior citizen from Bacnotan. Ang aming mga project ngayon, itong ating goat dispersal, nagsimula noong 2012. Noong nangpunta doon yung mga sa Livestock Development Council ng Department of Agriculture. Nakatutuwang isipin na mula sa maliit na grupo na nagsasalo-salo tuwing birthday parties noong 1985 ay lumawak ang samahan at ngayon binubuo na ng mahigit 60 mga miyembro. Nagsimula ito nung nakatanggap kami ng 170,000 mula sa Livestock Development Council ng Department of Agriculture. Yan ang pinagsimulan namin itong goat dispersal. Ang usapan, pagka napanganak nila yung dalawa, binibigay namin ng dalawa. Pag nakapanganak na sila doon sa dalawa, ibabalik sa amin ng 3. Pag binalik sa amin yung 3, yung pinambayad nila, ibibigay na naman namin sa iba. Kaya tuloy-tuloy yun. Walang patid yun. Sa tulong ng gobyerno at ng iba pang mga organisasyon, patuloy na lumalago ang kanilang goat dispersal project at ito ay pinapatakbo mismo ng mga senior citizen. Kami ang nagmo-monitor sa mga goats na distribute para to see to it na nakakatulong sa mga pamilya nila, apo nila, kadagdagan sa pagtustos nila sa gastusin. Malaki na rin ang naitulong ng proyekto sa kanila
kanilang komunidad. Kabilang sa mga beneficiary ng programa ay si Tatay Teodoro na isa ring katutubo. Ito ang pamahay ng kambing galing sa senior citizen na programa ng mga senior. Magpasalamat kami. Parang merong kaming dagdag na pangkitaan. Bali yung pang-araw-araw ng yung mga senior citizen, nakukuha nila doon sa pinagbibintahan ng mga goat na napaproduce nila. Kaya yun, pang-araw-araw, yung mga pang-eskwela, ng mga bata, ganon, yun, nakakatulong sa kanila. May malaking naitutulong din ang proyekto sa mismong mga namamahala nito. At tinutulungan kami na maganda ang pag-iisip, maging alerto kami, mag-exercise kami sa kahit konting paraan. Yan ang nakakatulong sa amin para to be more active. Mga kapwa senior citizen, hanggat maaari habang buhay tayo, sige pa ang kayod natin. Kaya kung ano man ang nagagawa ng yung mga programa na pangkalusugan, lalo na pangkalusugan, dahil kasi kailangan na natin ng pangkalusugan, gagawin lang po ninyo. Magpatingin kayo sa doktor, punta kayo ng hospital, ganon, para nang sa ganon, yung ating kahinaan nagagamot. Matapos marinig ang nakamamanghang kwento ng Baknotan Senior Citizens Association Incorporated, inalam na rin ng aking kapartner na si Kalope ang iba pang mga programa ng lokal na pamahalaan para sa mga senior citizen ng Baknotan. Kaya nandito kami, gusto naming malaman ano ang mga programa ng Baknotan Municipality para sa ating mga senior citizen. Baka kwentuhan nyo kami tungkol dito. Actually po marami po kaming program for our senior citizens, pero siguro yung notable na masasabi ko is yung ordinance namin ng pagbibigay po ng incentive sa aming octogenarian at nonagenarian. It started po, na-approve po siya nung 2021 pa po. So, yun po yung isang ng mga senior citizens namin na hindi na nahihintay yung 100. Although, meron na sila incentive when they turn 100. Pero syempre, bibihira naman po yung nakakaabot nun. So, very happy po yung mga seniors namin na meron kami incentive na gano'n. Ano nakukuha nila, Mayor? 90 to 94 years old, 5,000. And then 95 to 99, another 5,000. And then pag 100 po is 10,000. And yun pong ongoing ngayon is yung aming pinapatay yung senior citizens building. Hindi lang po siya office, but it's a recreation and wellness center. And we will expand po kasi ang ginamit po namin dyan is yung napanalunan po namin sa SGLG na 5 million. So since parang limited siya, although yung original plano po namin is mas malaki siya. So yun po ay hindi lang siya office, but it's a place na kung saan pupunta yung mga senior citizens for the recreation. Magkakaroon din po ng mga mini library, mga activities. Maraming salamat, Mayor, at talagang kitang-kita natin dito sa Baknotan na pinapahalagahan ang ating mga senior citizen. Kaya sama-sama tayong umaksyon laban sa kahirapan. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Pinapayuhan ang lahat na mag-monitor ng mga weather updates sa inyong lugar. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide. Para sa inyong kaligtasan, lumikas agad ang mga nasa mabababang lugar, baybayin at tabing bundok. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. The biggest names in news wires, all under your people's television, every hour, every week. To give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries.
only here at the People's Television. Pinaunlakan kami ni SR Salvi sa kanyang tahanan para pag-usapan ang kalagayan ng sektor ng mga senior citizens sa bansa at ibinahagi na rin niya sa amin ang mga programang minumungkahi at hinihiling ng kanilang sektor mula sa mga ahensya ng gobyerno. Nanay Salvi, ako'y tumungo sa inyong tahanan para kamustahin ang ating mga senior citizens. Ang lagay po nila sa kasalukuyan, kamusta po ba ang sektor na ito, ma'am? Dahil ng lagi kong nasasabi ang mga senior citizens ay medyo nakakalungkot ang kalagayan. Siguro sa lahat ng mga basic sectors ng ating bansa, ang mga nakatatanda o yung senior citizens na tinatawag natin, ang kung hindi man number 1 ay number 2 sa pinaka nangangailangan ng tulong. Sabi niyo may mga developments na pero marami pa rin mga pangangailangan ng ating mga elderly. Ano-ano po itong mga pangangailangan ninyo na kailangang tugunan? Basic sa mga nakatatanda kasi yung livelihood, yung magkaroon ng sense of financial independence. It's very hard to accept na after all those times na ang nakatatanda ay siyang provider ng kanyang pamilya, ngayon ano na siya, nalagay siya sa lugar na kung saan maghihintay na lang siya ng ibibigay, ng itutulong. So ano ito sa self-esteem ng tao. Ang ating po mga nakatatanda, hindi mo iiwasan, marami na rin mga nararamdaman, sakit, kailangan nila ng gamot. Ano po yung mga interventions na maaring gawin para hindi naman po hirap ang ating mga elderly pagdating sa ganito pong mga pangailangang pang-medical? For one, gusto kong purihin ang ating gobyerno dahil sa mandatory PhilHealth coverage. Hindi alam ng maraming nakatatanda na sila ay member na ng PhilHealth. So, mandatory enrollment na ng senior citizens sa PhilHealth. Ganda rin ginawa ng gobyerno yung kasama sa inapprove sa Republic Act 1994 na isinali doon yung libreng pagpapagamot sa mga government hospitals ng mga senior citizens. And then, yung mga tinatawag nating discounts. How about po, Nanay Salvi, yung mga medical personnel na qualified na tumugon po sa mga problema sa kalusugan ng mga nakatatanda? Sapat po ba ito sa ating bansa? Hindi po. We are very much wanting sa presence ng mga medical professionals na may kaalaman tungkol sa panggagamutan sa mga nakatatanda. One of our resolutions that we made sa NAPSI, Senior Citizens Council, was sana maisali, ma-revise yung curriculum ng mga medical professions, na maisali ang geriatrics and gerontology as basic subjects sa sa pagsisimula pa lang ng lahat ng mga health courses. Sa usapin naman po ng pensyon, kamusta po ang nalagay ng ating mga senior citizens? Sapat po ba ang mga natatanggap po nila sa ngayon? Okay, dalawang uri kasi yung pensions. You're talking of the social pension. Ito po yung ibinibigay ng gobyerno bilang tulong sa mga nakatatandang. Walang pension na tinatanggap mula sa yung tinatawag nating mga regular pension systems. Kami po noon, yung organization ko, yung COPAP, we worked for the inclusion ng social pension para sa mga indigents. Ang naging problema din kasi dito sa social pension ay yung implementation. Yung targeting ng beneficiaries, doon nagkaroon ng malaking problema. Yung distribution, payout po ang tawag doon ng social pension na 500 pesos lang a month ay withhold nila yan, tinigil nila for 1 whole year. Ang sinasabi namin, kailangan yung kahit ganoong kaliit na halaga, kinailangan ng tao sa ganoong araw. So hindi natin pwedeng sabihin, ay bukas na lang kayo kumain, di ba? So
So, nanghihinayang kami na for 1 whole year, hindi nila naibigay yung serbisyo na kakarampot na nga lang eh. Panghuli na lamang po, Nanay Salvi, gaano kahalaga na bigyang prioridad natin ang pangangailangan ng mga elderlies o mga nakatatanda para mabawasan ang antas ng kahirapan sa bansa? Even up to this time, kami ay contributing members, productive members of this society. Kung kami man ngayon ay nangangailangan ng nurture, nangangailangan ng care, we did that before. Binabaligtad lang ngayon ng sitwasyon ang lamesa. Noong panahon, kami ang nag-alaga, kami ang nagsikap na maisayos ang lahat. Nanay Salvi, tunay ako'y nag-a-agree sa inyo dahil wala kami dito sa lagay na ito kung hindi dahil sa mga nakatatanda sa amin. At tama yung kultura ng pagbibigay tanaw, pagbibigay ng kumbaga, pasasalamat na rin sa inyo, no? Kasi malaki ang kontribusyon ninyo sa amin at kahit hanggang sa ngayon sa lipunan. Kaya kailangan bigyan ng tamang pagkilala at benepisyo ang mga nakatatanda dito po sa ating bayan. Salamat po sa inyo at tunay na marami pang dapat gawin para sa sektor na ito. Kaya naman, tuloy-tuloy lamang po tayo, sama-sama ang iba't iba pang mga ahensya ng gobyerno para bigyang prioridad ang mga nakatatanda. Nanay Salvi, sabayan po ninyo ako at sama-sama tayong umaksyon laban sa kahirapan. Bukod sa NAPSI Senior Citizens Sectoral Council, marami pang organisasyon na nagsusulong ng karapatan at kapakanan ng mga nakatatanda sa bansa. Kabilang na dito ang Seniors for Seniors Association Incorporated na pinamumunuan ni Sir Floro Francisco. Katulad ni SR Salvi, isa rin sa itinataguyod ni Sir Floro ang pagkakaroon ng livelihood programs para sa mga senior citizens at ang maayos na implementasyon ng Universal Social Pension sa bansa. Kaya sana mag-develop tayo ng lahat ng programa na ma-harness yung capacities, skills, knowledge, expertise, experiences ng mga senior citizen. And to do that, number one, we should consider the employability of senior citizens who are still capable and can still contribute, no? Kasi marami kami mga senior citizen, may mga expertise kami. May mga qualifications kami. Kung gusto mo namang gamitin natin yung mga skills ng mga senior citizens, bigyan natin sila ng negosyo, mag-develop tayo ng livelihood program na kung saan magkakaroon ng capacity na makapagkuha ng loans ang mga senior citizen para meron silang startup capital to start na businesses. Then, posible yan. And the Universal Social Pension is one way of doing that. Kung sana ay talagang tutugay-gayin nila yung plano na magkaroon ng Universal Social Pension para sa mga senior citizens. Meaning to say, lahat ng senior citizen, regardless of economic status, regardless of pension status, magkakaroon sila ng additional na Universal Social Pension, maaaring magkaroon ng source ng kapital yung mga ibang senior citizens na merong kakayanang mag-isip at magsagawa ng mga proyekto na mapapagkakitaan nila. Ayon din kay Sir Floro, pagdating sa pagsulong ng kapakanan ng mga senior citizens sa bansa, ay mahalagang bigyang prioridad ang lahat ng kabilang sa sektor na ito, lalong higit ang mga vulnerableng miyembro ng sektor. Sa karanasan ko, nung buhat na ma-involve ako sa mga senior citizens, yung inclusivity ng mga seniors na nasa LGBTQ community. Sila ang pinakakawawa ng mga seniors. Mga taong tinakwil ng pamilya, tinakwil ng magulang, pinabayaan ng mga kamag-anak. Sila yung pinakakawawa. And government should have a program for them. No? And then of course, yung mga seniors na sobrang nang matanda, yung mga hindi na nila kayang buhayin ng sarili nila, kailangan natin ng mga inclusive programs for them, no? Gusto mo ba ng career sa broadcasting? Ito na ang pagkakataon mo para maging bahagi ng PTV. Kasama ang mga batikang broadcaster na naghahandog ng mga award-winning na programang pang-telebisyon para sa Pilipino. Ipadala na ang iyong resume. Panahon ng ibahagi ang iyong kakayahan para sa bayan.
Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa kagat ng lamok na Aedes na sanhi din ng iba pang sakit gaya ng Zika virus at chikungunya. Ito ay nagdudulot ng mataas na lagnat, pamamantal, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, panghihina, pagdurugo ng ilong, at pagsusuka at pagdurumi na may kasamang dugo. Ang mga sintomas ay karaniwang nagtatagal mula 2 hanggang 7 araw. Sa unang senyales ng dengue, kumonsulta agad sa doktor, uminom ng maraming tubig at magpahinga at inumin ng mga gamot na nireseta. Iwasan din ang pag-inom ng aspirin at ibuprofen at ikonsulta muna sa inyong doktor kung iinom ng herbal o alternative medicine. Tandaan, ang kalinisan ang pinakamabisa nating panlaban sa dengue. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Nagkaroon kami ng pagkakataon na direktang makausap ang chairperson ng National Commission of Senior Citizens at inalam namin ang kanilang mga proyekto para tugunan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng mga nakatatanda sa bansa. Attorney Quijano, salamat po sa inyong oras po ngayong araw na ito. Pleasure. At nagpapasalamat po ako dahil kayo po ay may panahon para po sagutin ang ilang pong mga concerns ng ating pong mga senior citizens dito po sa ating bayan. May nakausap po kasi kaming representative from the sector at nais po nila na malaman din yung mga ginagawa pong programa ng inyo pong ahensya para po sa kanila. Una po nilang concern, sir, yung mga livelihood programs po para sa kanila para may maipangtawid naman po sa kanila mga pang-araw-araw na buhay. Ano po ba ang mga programa po ng inyo pong ahensya, sir? Ito, example. Ito, tinatapon to sa dagat. Ginagawa na ngayon ng mga senior citizens. Ang ganda. Out of the water lilies, so makukuha mo na yung natatapon sa dagat, magagamit po pa. Siyempre, tinutulungan ng Department of Labor, DOST, DTI. So, this is a whole of government approach. Livelihood, we have a program called SICAD na. It's the legacy program. We are asking the senior citizens, ano bang iiwanan mo sa susunod na henerasyon? Ano yung abilidad na dapat mong ibigay sa susunod na henerasyon? It's an intergenerational question posed on the senior citizens para naman lalong lalago, hindi lamang ang ekonomiya, kundi ang lahat. So ito po, sir, ay paano po kumbaga nakaka-avail ng mga ganitong programa, yung ating pong mga elderly? Saan po sila pupunta makikipag-ugnayan? Well, the experience is, gumawa sila ng proposal, sinumite nila sa mga ahensya, tinanggap ni Department of Labor, nagbigay si Department of Labor, hindi pera, materials, beads, yung mga ganito, di ba? Tapos, sila na ngayon ang gumawa. So, no funds lost. Ganon din ang DOST, may binibigay na suporta, DTI, ibang mga ahensya. Alam mo, Dayan, may mga batas tayong medyo atrasado. Yung retirement natin is 65. Samantalang yung mga senior citizens malakas pa at 70, 75, even 80. Si senior citizen gusto pang magtrabaho. Sana po mapag-isipan ng ating mga legislators na bigyan ng opportunity yung seniors na hindi presahing mag-retire. So let's review the whole process. We want to work, we want some help. Kasi pangalawa na lang yung aspeto ng tulong eh. Una yung kaya mo ba, di ba? Of course, the government is there. Nabanggit rin po na isa rin po sa kanilang mga concern, Attorney Quijano, yung kanila pong siyempre pangangailangang medikal. Sila po ay matatanda na, iba't ibang sakit na rin po yung kanilang nararamdaman. Ano po yung mga interventions po natin dito, sir, para matulungan po natin sila? We are as concerned as they are. Bago pa lang ang ahensya, we realized, alam mo ba, there are only 150 doctors nakafocus sa senior citizens. Only 150 geriatricians in the whole country. Kasama tayo dyan sa
pagdadialogo sa ibang ahensya ng pamahalaan, DOH, mga medical schools, sana naman bigyan nila ng focus ang senior citizens. Binigyan tayo ng 43 billion para magkaroon ng libreng medical, dental, optical, and ear examination ang lahat na senior citizens. Libre po. Marami pong mga Pilipino ang hindi alam na universal healthcare na tayo. Maraming Pilipino, maraming senior citizens ang hindi alam na libre yung medical examination. Attorney Quijano, sa usapang pensyon naman po ng ating mga elderlies, ano po ang ating mga ginagawa pong hakbang patungkol po dito? Well, sa ngayon kasi, ang namamahagi ng pensyon ay ang DSWD pa. But we are preparing ourselves. Kaya nga, yung online registration ay importante dahil dapat malaman ng ating pamahalaan, dapat malaman ng ahensya kung gaano kadami ang senior citizens, ano ang katayuan nila, ano ang abilidad nila, ano ang health situation nila. So, when we will have the numbers by end of the year, we will be able to perform our task even better. It's a matter of balancing it. Ang senior citizens ay pwede pang productive. Kung productive sila, kukunti na lang ay iaambag ng ating pamahalaan. So, we want this balance, healthy, productive aging, but the senior citizens needing support, kailangan din ng medical attention, kailangan ng benefits. Yung mga matatanda, sir, mga elderly, sabi nga mga lolo at lola natin, nanay, tatay, sila ay nagpundar noong sila ay bata-bata pa. Sila ang nag-alaga sa amin. Sila ang nagpaaral sa amin. Wala kami kung wala sila. Kaya sabi nga nila, ngayong matanda na sila, sana'y maibigay sa kanila yung mga nararapat para sa kanila. Ano pong assurance po ng inyo pong ahensya, sir, para po sa ating mga elderlies? Para yung kanila pong karapatan at benepisyo ay maibigay po talaga sa kanila. Yung tanong mo, Dayan, is really touching me kasi minsan nakakalimutan ng next generation ng senior citizen ay nagsakripisyo para sa ating bayan, sa ating pamilya. Dayan, hindi madali ang magsabi thank you. Kailangang may walk the talk. So, the National Commission of Senior Citizens is simply an integrator. Kung makita mo, ang dami ng batas na dumaan. Ang batas ng accessibility, batas ng benefit for the seniors, batas ng dapat may senior citizen center, batas na dapat walang discrimination. Kailangan lang natin yung mulat tayo. Yung kamulatan na kailangan suportahan ng senior citizens. Well, Attorney Quijano, tunay na katuwang po ng NAPSI ang NCSC para po mabawasan ang antas ng kahirapan sa ating bayan at tunay na tugunan po ang pangailangan po ng ating mga senior citizens. Minabuti na rin namin na magtungo sa House of Representatives para naman alamin ang mga programa at panukalang batas na inihain ni Representative Milagros Magsaysay para sa kapakanan ng mga senior citizens at kamustahin ang representasyon ng mga nakatatanda sa Kongreso. Congresswoman Magsaysay, maraming salamat po sa inyong oras para po mapakinggan yung mga concern po ng ating mga senior citizen. Unahin na po natin na pag-usapan yung tungkol po sa social pension. Yes. Sa inyo po bang palagay sapat po itong natatanggap ng ating po mga senior citizens sa kasalukuyan na social pension at ano po ang ginagawa po ninyo sa Kongreso kaugnay po nito? Yes. Yung yung 500 sa panahon na ito ay wala na mabibili. So, nag-increase naman ng 1,000 pero hindi pa na-i-implement dahil hindi pa ay hinahanapan pa ng pondo. Ito talaga ang gusto ng mga senior citizens. So, naghain ako ng Universal Social Pension para lahat ng 60 years old and above, mayaman man, mahirap man, may pension man, wala, ay makakatanggap ng buwanang pension. Kasi sabi nila, bakit may discrimination daw? Bakit indigents lang? Bakit sila? Naghirap din naman daw sila noon at marami naman silang kontribusyon sa gobyerno. Bakit wala silang pension? Wino-work out ko ito, pinaglalaban ko. Sana magawin ng ating mahal na Pangulong Presidente Bongbong Marcos na priority bill ito. How about po dun sa mga nagsasabi na pababain yung edad na nakakatanggap po ng social pension? Wala po si
Alam mo, What's your hindi ako stand? pabor yan. Hindi ako pabor kasi 60 years old, malalakas pa naman sila. Actually, yun nga ang inaano ko na maski naman pag nag-retire na sila at the age of 65 at able pa sila na capable pa sila na mag-work, ay tanggapin pa na magtrabaho. Malalakas pa naman mga senior citizens at gusto pa nila talaga magtrabaho. On the other hand naman for other issues naman na Congresswoman Magsaysay, yung ating pong mga nakatatanda, marami na rin pong mga sakit. Marami na pong mga nararamdaman and it goes with age po. Yung mga geriatric wards po natin, kamusta po ba ito? At mga doktor na available po para po sa mga sakit ng mga elderly? Alam mo, yun nga ang problema natin. Kulang na kulang tayo sa geriatric doctors. Oo. At saka mga geriatric nurses. Kaya nga, sinusulong ko yung Philippine Geriatric Hospital kasi ngayon, meron National Geriatric Hospital. Kaya lang, wala naman silang sariling budget. Ngayon, inaano ko na magkaroon ng Philippine Geriatric Hospital para sa ganon ay matugunan ang pangangailangan ng mga senior citizen. Malaking tulong po yan pag yan po ay naisa batas para po sa ating po mga nakatatanda. In terms of decision making naman po, dun sa mga programa para sa mga senior citizens, especially po siguro sa mga local government units, how do we encourage po yung mga senior citizens mismo na sila ay makiparticipate also sa mga proyekto po para sa kanila? I am filing a bill na there will be a representation of senior citizens in all council para at least dito marinig nila ang boses ng mga senior citizens, ang kanilang pangangailangan, ang kanilang gusto. Marami po kayong mga plano talaga para po sa ating mga elderlies at dama po namin yung pagpapahalaga po ninyo sa kanila dahil sabi nga ay nung kanilang mga kabataan, ang dami rin nilang contribution sa lipunan. Yes, so dapat maibigay rin naman sa kanila yung nararapat. Yung dapat na sa yes, kanila. Yung senior citizen na sila. Ito po ay pasasalamat na rin po natin sa kanila. At dapat po ay masiguro na kung anong nararapat sa kanila ay maibigay. Tunay na katuwang po ng NAPSI ang Kongreso sa pamagitan na rin po ninyo ng inyong pong party list para po masiguro nga napapahalagahan ang ating po mga senior citizens at para mabawasan na rin po ang antas ng kahirapan sa ating bansa. Congresswoman Milagros Magsaysay, sabayan po ninyo ako at sama-sama tayong umaksyon laban sa kahirapan. Naway sa ating mga kwentong natunghayan ay namulat po ang ating kamalayan kung bakit mahalagang pangalagaan natin ang ating mga senior citizens gaya ni Nanay Melay at ni Nanay Nes. Sama-sama po nating pangtulungan ang paglikha ng isang lipunan na kinikilala ang kanilang kontribusyon at itinataguyod ang kanilang mga karapatan. Dahil tunay na mga senior citizens ay tumatayong mga produktibong mamamayan noon hanggang sa ngayon. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. PTV Crime Watch. Mga paalala laban sa human trafficking. Ang Anti-Trafficking in Persons Act ay batas na ipinasa upang wakasan ang human trafficking sa bansa. Layunin nitong protektahan ang mga biktima, lalo na ang mga kababaihan at kabataan. Sa ilalim ng batas, bawal ang pagre-recruit, pagkulong at pagbabiyahe ng mga tao patungo o palabas ng bansa. Gamit ang pagbabanta, panlilinlang, pamimilit at pag-aabuso ng kapangyarihan para sila ay ipasok sa prostitusyon, sapilitang pagtatrabaho, pangaalipin,
pagbebenta ng human organs at iba pang uri ng pananamantala. Kumilos laban sa human trafficking. Alamin ang inyong mga karapatan at makipag-ugnayan sa mga organisasyon at ahensya ng pamahalaan na maaaring magbigay proteksyon. Huwag basta maniwala sa mga nag-aalok ng trabaho, lalo na sa text at social media, at i-report ang anumang gawaing kahina-hinala. Sama-sama nating sugpuin ang problema ng human trafficking. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Khét ចំនួន 4 នៅភូមិភាគឦសានត្រូវបានកំណត់ជាតំបន់ទេសចរណ៍ធម្មជាតិនៃប្រទេសកម្ពុជាក្នុងនោះមានខេត្តរតនគិរី ខេត្តមណ្ឌលគិរី ខេត្តក្រចេះ និងខេត្តស្ទឹងត្រែងខេត្តរតនគិរីមានព្រំប្រទល់ជាប់ប្រទេសឡាវនិងវៀតណាមនៅជ្រុងឦសាននៃប្រទេសកម្ពុជាខេត្តរតនគិរីមានតំបន់ទេសចរណ៍ជាច្រើនដូចជាបឹងយក្សឡោមទឹកជ្រោះកាចាញ់ភ្នំឥសីបតមៈទឹកជ្រោះចាអុងវាលថ្មរំផ្លង់ទឹកជ្រោះកាទៀងទឹកជ្រោះអូស៊ីនឡែបឹងលំកុដរមណីយដ្ឋានយក្សអោមយក្សការ៉ាជំរកសត្វព្រៃឧទ្យានជាតិវីរៈជ័យទឹកជ្រោះជួលតឹងនិងកោះសំពៅទីក្រុងបានឡុងមានភាពទាក់ទាញជាមួយនឹងទីផ្សារសម្រាប់ផលិតផលក្នុងស្រុកនិងទីផ្សារជនជាតិខេត្តមណ្ឌលគិរីគឺជាខេត្តដែលធំជាងគេប៉ុន្តែមានប្រជាជនតិចបំផុតរស់នៅក្នុងខេត្តនេះអាជ្ញាធរខេត្តកំពុងនាំយកខេត្តនេះដាក់ទៅជាគោលដៅទេសចរណ៍ដ៏សំខាន់សម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាខេត្តមណ្ឌលគិរីជាជម្រកសត្វព្រៃដ៏កម្រក៏នឹងជិតផុតពូជនានាដូចជាដំរីនិងសត្វក្ងោកជាដើមខេត្តនេះមានតំបន់ទេសចរណ៍សំខាន់ៗជាច្រើនដូចជាទឹកជ្រោះប៊ូស្រាទឹកជ្រោះសែនមនោរម្យទឹកធ្លាក់រមនីភ្នំដោះក្រមុំភ្នំអណ្ដូងស្នេហ៍សមុទ្រឈើដើមស្រល់ដើមជ្រៃយក្សនិងទឹកធ្លាក់ជ្រៃធំក្រុមជនជាតិដើមភាគតិចដ៏សំខាន់នៅខេត្តមណ្ឌលគិរីគឺជនជាតិព្នងខេត្តក្រចេះដែលស្ថិតនៅត្រើយខាងកើតទន្លេមេគង្គបានក្លាយជាតំបន់ទេសចរណ៍ដ៏ពេញនិយមមួយដោយសារសត្វផ្សោតដ៏កម្ររស់នៅតាមដងទន្លេនៃខេត្តនេះរដ្ឋបាលខេត្តបាននឹងកំពុងយកចិត្តទុកដាក់ជំរុញការអភិវឌ្ឍតំបន់រមណីយដ្ឋានទេសចរណ៍ក្នុងខេត្តដែលមានចំនួនសរុបជិត20កន្លែងក្នុងនោះរួមមានរមណីយដ្ឋានវប្បធម៌ប្រវត្តិសាស្ត្រចំនួន5កន្លែងរមណីយដ្ឋានធម្មជាតិចំនួន13កន្លែងនិងរមណីយដ្ឋានវប្បធម៌ធម្មជាតិចំនួន1កន្លែងអន្លង់ផ្សោតកាំពីជាអន្លង់មួយដែលធំជាងគេក្នុងចំណោមអន្លង់ទាំង5កន្លែងនៅក្នុងខេត្តក្រចេះមានសត្វផ្សោតប្រមាណ40ក្បាលកំពុងរស់នៅក្នុងរមណីយដ្ឋានអន្លង់ផ្សោតកាំពីនេះខេត្តស្ទឹងត្រែងមានទីតាំងនៅមាត់ទន្លេសេកុងនិងទន្លេមេគង្គហើយជាចំណុចឆ្លងកាត់ទៅកាន់ប្រទេសឡាវ
ខេត្តស្ទឹងត្រែងមានតំបន់ទេសចរសំខាន់ៗមួយចំនួនដូចជាតំបន់ទេសចរអន្លង់ផ្សោតឈើទាលតំបន់ព្រៃលិចទឹករៀមសាតំបន់ឧទ្យានជាតិវីរៈជ័យតំបន់ទេសចរបូរីអូស្វាយតំបន់ទេសចរអូរស័យកណ្ដាលនិងតំបន់ទេសចររមណីយដ្ឋានចំការក្រូចភ្ញៀវទេសចរអាចជិះទូកមើលត្រីផ្សោតដ៏កម្របង្ហាញខ្លួនឡើងលើផ្ទៃទឹកទន្លេមេគង្គអាចជិះទូកមើលសត្វស្លាបមើលព្រៃលិចទឹកជិះកង់កម្សាន្តនិងការជិះទូកកាយ៉ាក់រួមទាំងអាចងូតទឹកលេងកម្សាន្តផងដែរ Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history, pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. O ano, assignment. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. Gusto mo ba ng career sa broadcasting? Ito na ang pagkakataon mo para maging bahagi ng PTV. Kasama ang mga batikang broadcaster na naghahandog ng mga award-winning na programang pang-telebisyon para sa Pilipino. Ipadala na ang iyong resume. Panahon ng ibahagi ang iyong kakayahan para sa bayan. Ang pinakabago at napapanahong balita sa bawat sulok ng Pilipinas. Mabilis na nakalusot sa komite ng Kamara ang panukalang apektado ng pagbaha at malalakas na pag-ulan ang ilang bahagi. Mapapanood oras-oras mula sa Luzon, Taytay ti pananaknukan ti may sa senior citizen. Visayas, Dulaan sa 700,000 ka mga plaka. Hanggang Mindanao. Nagpasidian karon ang Food and Drug Administration kung FDA. Ang multilingual hourly news break ng bayan. Nakapantay at laging rumoronda sa PTV Balita ngayon. Dito lang sa inyong pambansang TV. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Managsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi nyo nararamdaman ang bagsik ng super typhoon. Sa mga oras na ito, batay sa monitoring ng mga taga-barangay, inilikas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Baka posible nang matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa kabilang side. Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad. Pumapasok dito kung pwede mga residente dito. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Disaster Watch, kahandaan ngayong panahon ng El Nino. Ang El Nino ay isang kondisyon ng panahon kung saan ang tubig dagat sa gitna ng silangang Pasipiko ay umiinit at naghahatid ng matinding pagbabago sa klima.
Ito ay nagdadala ng matinding tagtuyot at malalakas na bagyo at pag-ulan. Ayon sa mga eksperto, nahaharap tayo sa isang tumitinding El Nino sa mga darating na buwan. Kaya kahandaan ang kailangan. Mag-monitor ng panahon at tumutok sa mga weather update. Panatilihing malusog ang katawan. Magtipid ng paggamit ng tubig at kuryente. Kung gagamit ng aircon, iset ang thermostat sa pagitan ng 22 hanggang 25 degrees centigrade. I-report ang mga tagas ng tubig at ang mga iligal na koneksyon sa inyong lugar. Matuto ng wastong pag-iimbak ng tubig ulan. At para naman sa mga kababayan nating magsasaka, mag-invest sa hybrid rice at high-value crops at makipag-ugnayan sa ating mga local agricultural expert upang tayo ay magabayan. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa water at foodborne diseases. Ito'y mga sakit na dulot ng mga bakterya, virus at parasite na karaniwang namumugad sa kontaminadong tubig at pagkain, gaya ng cholera, typhoid fever, hepatitis A, rotavirus, paralytic shellfish poisoning, at dysenteria. Ang mga sakit na ito ay nagdudulot ng pagdurumi, pagduduwal, pagsusuka, lagnat, kawalan ng ganang kumain, at pananakit ng tiyan na maaaring humantong sa dehydration. Kapag nakaranas ng mga sintomas, uminom agad ng oral rehydration solution bilang paunang lunas. Kung patuloy ang mga sintomas, kumonsulta agad sa doktor o pinakamalapit na health center. Para maiwasan, maging maingat sa paghahanda at pagkonsumo ng mga pagkain at inumin at panatilihing malinis ang katawan at kapaligiran. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Tatlong bagong programang sumasalamin sa kwento ng Pilipino. Mapapanood na sa inyong People's Television. Mr. President, what do you do every day? Maraming bagay naman talaga na ginagawa ng isang Pangulo na hindi alam ng publiko. Kaya dito ko na lang sasagutin sa vlog yung katanungan na yan. The Philippine President, Ferdinand Marcos Jr., like you've never seen him before, on BBM Vlog. Madami na ako nakitang picture ng beach at iba pang lugar sa Pilipinas. Pero ngayon ko lang talaga masasabi. Ang ganda pala talaga ng Pinas, no? Tunghayan ang mga nakakaantig na istorya ng buhay ng mga ordinaryong Pilipino sa On the Ground. Ang oras ng pagpapatrol ko sa dagat, alas 8 ng gabi. 10 taong gulang pa lamang ako nang matuto akong magpayot. Ako pala si Alvin Cristobal. Isa po akong mandarame. At sumabay sa pagbuo ng mga bagong pangarap, katuwang ang mga programa ng pamahalaan para sa isang bagong Pilipinas. Tinupad niyo po yung pangarap namin. Na ang pangarap po namin ay pangarap niyo rin po pala para sa aming mga mahihirap. BBM Vlog, On the Ground, Bagong Pilipinas. Mapapanood na dito lang sa PTV, ang pambansang TV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas,
kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Kinilala ni Pangulong Ferdinand inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of investment pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maraming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maaagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak, at atay. Agad kumonsulta sa inyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha, o gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan. Maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguruhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran. At ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Babiyahe ka ba patungo o palabas ng Pilipinas? Register muna sa etravel.gov.ph. Pumunta sa eTravel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Kailangan mag-register sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Gayon din sa mga Pilipinong aalis patungo sa ibang bansa. Ang e-travel registration ay libre at walang bayad. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology, kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Kinilala ni Pangulong Ferdinand inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of investment pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan.
Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Isang oras na hitik na weekend balitaan ang sasa inyo tuwing Sabado at Linggo. Ulat Bayan Weekend. Kasama si Dominic Almelor. Alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan Weekend, maaksong girian ng Philippine Coast Guard at mga barko ng China sa gitna ng panibagong resupply mission sa Ayungin Shoal, nasaksihan mismo ng PTV. Pamimigay ng ayuda sa mga rice retailer na apektado ng price ceiling sa bigas, sinimulan na ngayong araw. Dancing inmates ng Cebu muling bumibida. At abangan ang bagong muka ng inyong People's Television Network. Magandang gabi, Pilipinas. Naging matagumpay ang panibagong resupply mission ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal nitong mga nakaraang araw. Pero bago yan, makapigil hininga naman ang naging girian at habulan ng tropa ng Pilipinas at mga barko ng China na nagtangkang harangin sila. May ulat si Patrick De Jesus. Umaga ng Huwebes, 7 ng Setyembre. Naghanda ang mga crew ng BRP Sindangan at BRP Cabra, ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard na sasama sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Ang muling pagsasagawa ng RORE ay 2 linggo matapos ang matagumpay na resupply mission noong nakaraang buwan. Itong barkong sinasakyan natin ay ang BRP Sindangan. Nasa likod natin ang BRP Cabra. Ang dalawang barkong ito ng Philippine Coast Guard ang sasama sa indigenous boats na nirentahan ng Philippine Navy para magatid ng supply sa ating mga tropa sa BRP Sierra Madre na nakaistasyon sa Ayungin Shoal. So ngayon ay pasado alas 9 ng umaga ng Huwebes at kakaalis lang mula sa Buliluyan Port sa bayan ng Batarasa, Palawan.
medyo maulan at maalon ang panahon pero tuloy ang paglalayag. Sasalubungin ng Sindangan at Cabra ang 2 bangkang sibilyan ng Armed Forces of the Philippines sa bahagi ng Sabina Shoal. Naging maganda ang panahon habang tumagal ang paglalayag hanggang sa nagtakip silim. Malalim na ang gabi nang makatagpo ang resupply boats sa rendezvous point sa bisinidad ng Sabina Shoal. Pagbukang liwayway ng Biyernes, mas tanaw na ang 2 resupply boats, ang Unaiza May 1 at Unaiza May 2. Patuloy na sinasamahan ng mga barko ng PCG. At dito, makikita na ang isang barko ng China Coast Guard na may bow number 21616 mag-alas 6 pa lamang ng umaga, na umaaligid sa ating resupply boats at mga barko. Habang mas lumiliwanag, mas nakikita ang presensya ng China. Mayroong kumpulan ng Chinese militia vessels. May namataan pa na presensya ng isa sa mga gray ship ng People's Liberation Army Navy. Mapapansin naman ang paglipad ng Poseidon plane ng US Navy na tila nagmamasid sa sitwasyon. Mayat maya rin ang natatanggap na radio challenge mula sa China Coast Guard na kaagad namang sinasagot ng PCG. To avoid miscalculations, please alter your course. Leave and keep far off. Over. To China Coast Guard 21616. This is Philippine Coast Guard vessel, BRP Sindangan, MRRB 4407, conducting lawful routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. In accordance with international and Philippine national law, we are proceeding according to our planned route. Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulation. Over. Mas naging agresibo pa rin ang China. Ang isa pang CCG vessel na may bow number 21556 nagsimulang habulin ng BRP Cabra na sinasamahan ng UM2 resupply boat habang patungo sa Ayungin Shoal. Lumapit ang isa pang CCG vessel na may bow number 21551 at ikinahon ang barko ng PCG at naturang resupply boat. Kita kung gaano sinubukang lumapit ng barko ng China at malapit nang mabangga ang BRP Cabra. Ang sinasakyan naman naming barko na BRP Sindangan ang sunod na hinabol at dinikitan ng barko ng CCG. So ilang minuto na rin tayong sinusundan itong isa sa mga barko ng Chinese Coast Guard. Makita naman natin kung gaano ito kadikit dito sa ating sinasakyan ang BRP Sindangan. So sa ngayon ay tila haharangan ito yung isa sa mga supply boats ng Philippine Navy. Meron pa dito sa aking bandang kanan yung isa pang CCG vessel na tila sinusubukang harangan naman yung BRP Cabra at yung isa pang supply boat ng Philippine Navy. So maliban dyan sa mga barko ng Chinese Coast Guard, makikita rin natin itong mga Chinese militia vessels, yung kulay asul na yan, mga Chinese militia vessels yan na tila katuwang nag-CCG sa tangkang pagharang sa ating sinasakyang barko. Tuluyang nagkat ang barko ng China sa BRP Sindangan at nag-dangerous maneuver. Mabuti na lamang at bumagal ang barko ng PCG dahil posibleng magkaroon ng pagbangga. May isa pang sumunod na barko ng CCG na mas malaki. Kanina, hinahabol lang tayo ng isa sa mga barko ng Chinese Coast Guard. Pero ngayon ay hinarangan na tayo ng CCG vessel. Pero dito sa aking kanan, may isang mas malaking humarang. Ito yung Chinese Coast Guard vessel. Ang kanyang bow number ay 5305. Ang nasabing barko ang pinakamalaki sa mga CCG vessel na humabol at humarang sa mga barko ng Pilipinas. Nanatiling bantay sarado ng mga CCG vessel ang mga barko ng PCG. Sa kabila nito ay nakalusot ang 2 resupply boats hanggang Ayungin Shoal bago mag-alas 11 ng umaga, matapos ang ilang oras na habulan at harangan. Magka-alas 4 ng hapon nakabalik ang mga ito, tanda ng matagumpay na RORE mission at walang nasaktan sa ating tropa. Sa kabuuan, 4 na CCG vessel at 4 ding Chinese militia vessels
ang nakipaggirian sa ating panig. 3 hanggang 6 na metro naman ang pinakamalapit na distansya sa ginawang dangerous maneuver ng mga barko ng China laban sa mga barko ng PCG. Ang iba't ibang harassment na ginawa ng mga barko ng China hindi na bago sa mga tauhan ng PCG na lumalahok sa resupply mission. We always encounter dangerous maneuvers, shadowing activities, blocking not only from China Coast Guard vessel but also from China militia vessels. During this kind of mission, it ignites our patriotism and our dedication to serving the government. Sabi ng PCG, mas agresibo ngayon ang China na harangin ng ating mga barko papasok ng Ayungin Shoal. Kaya't nag-iba rin sila ng estratehiya. Every time nag-supply tayo, talagang pinaplano nila. I think the main reason why they were more successful now in preventing our Philippine Coast Guard vessels to advance, it's because of the changes of the vessels that they're using. Right now, they are deploying a much more smaller China Coast Guard vessels with more capability to maneuver. And also, we can see from the videos that we released, the Chinese maritime militia vessels are now no longer hesitate to participate in the blocking operation of the China Coast Guard vessels. Sa kabila ng mga higanteng hamon na kinaharap dito sa West Philippine Sea, patuloy sa pagganap sa kanilang tungkulin ang ating mga tropa. Bit-bit ang tapang at paninindigan. Sakay ng BRP Sindangan mula rito sa West Philippine Sea. Patrick De Jesus para sa Bayan. Sa ibang balita, umarangkada na ang pamamahagi ng ayuda sa rice retailers na apektado ng price cap sa bigas. Bukod sa ayuda mula sa national government, may inihanda ring tulong para sa kanilang constituents ang ilang lokal na pamahalaan. May ulat si Noel Talakay. Nagtiyagang pumila si Marwin kaninang umaga sa Commonwealth Market sa Quezon City. Makakuha lang ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development. Isa siya sa maliliit na rice retailers sa lungsod na kwalipikado sa Livelihood Assistance Program ng DSWD. 15,000 pesos ang kanyang natanggap. Yun nga lang, maaring hindi raw ito sapat. Sobrang baba po ng 15K. Kasi taas po ng bilihin po talaga sa Bulacan. Tinanggap lang raw niya ang pera para lang makasunod sa Executive Order No. 39 na naglalagay ng price ceiling sa bigas. Sa ilalim nito, hanggang 41 pesos lang ang presyo ng regular milled rice habang 45 pesos sa well-milled rice. Mangyayari po siguro sa 15K, parang ano lang po siya may bigay lang po namin sa tao yung 41 tsaka 45 pesos. Pero tiniyak naman ng DSWD na maaari pang madagdagan ng ayuda. Ipinaliwanag naman ni Secretary Rex Gatchalian kung ano ang naging basihan sa 15,000 pesos na cash assistance. Well, yun yung maximum ng Sustainable Livelihood Program natin. So yun ang ginamit natin na basis muna. At nag-market check rin yung DTI, pinag-aaralan na namin at pag-aaralan ng DTI kung paano pa tayo makaka-augment at makakatulong pa sa mga micro rice retailers natin na naapektuhan. Ayon sa Department of Trade and Industry, sinimula ng programa sa ilang palengke sa Metro Manila ngayong araw. Bukod sa Commonwealth Market, nariyan rin ang May Paho Market sa Caloocan at Agora Market sa San Juan. Kagabi, kinuusap ko mismo ang may-ari ng Bellagio at sabi ko sa kanya, kailangan natin tulungan ang mga rice retailers dito sa palengke. At napapayag ko po siya na lahat ng rice retailers here in the Agora Market, libre po kayo ng 1 buwan ng renta. Sa Commonwealth Market, aabot sa 397 ang beneficiaries. Tiniyak naman ng Quezon City LGU na tutulungan nila ang mga wala sa kanilang listahan. Siyempre, baka kung may dumating na mga tao na sinasabi nilang retailers sila, hindi sila napasama, the city government is very open to validating this. Batay sa tala ng DTI, mahigit 1,000 rice retailers mula sa 3 lungsod ang unang naisama sa programa. Pero madadagdagan pa ito sa mga susunod na araw, depende sa ibibigay na listahan mula sa LGU. Yung sabi nila ay nagbabayad ng
hanggang 100,000 tax payments. Bakit po ito ang pinili muna ng DTI at pinamimigyan? Kasi sila po yung malinis ang papel, nagbabayad ng buwis. Para sa nais mag-avail ng ayuda, makikita ang mga requirement nito sa official social media accounts ng DTI. Para naman sa hindi napabilang sa listahan ng DTI, maaari rin tumawag sa mga hotline ng ahensya. Now, itong financial assistance natin or livelihood grants natin, ito naman yung suporta para sa ating mga micro-rice retailers. Noel Talakay para sa Bayan. Aprobado na ng Department of Budget and Management ang paglabas ng 3 bilyong pisong pondo para sa fuel subsidy ng mahigit 1.3 million na operator at tsuper. Kasunod ito ng dokumentong ipinasa ng Department of Transportation noong September 4 na naglalaman ng panuntunan para sa subsidiya. Nakapaloob dito na makakatanggap ng one-time subsidy ang mga operator ng Modern Jeep at UV Express na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. 6,500 pesos naman sa mga traditional jeep, bus, taxi, shuttle service, TNVS at tourist at school service. 1,000 piso naman ang matatanggap ng mga tricycle driver at 1,200 pesos para sa mga delivery service rider. Ayon naman sa LTFRB, makikipag-ugnayan na sila sa DOTR para makabuo ng Memorandum of Agreement para sa paglilipat ng pondo sa kanilang opisina. Aprobado na rin ang 35 hanggang 50 pisong daily wage hike sa Calabarzon sa ilalim ng wage order na inilabas ng Regional Tripartite and Productivity Board. Magiging 385 hanggang 520 pesos na ang minimum wage sa non-agricultural sector, 385 hanggang 479 pesos sa agriculture sector at 385 pesos sa retail at service establishments. Mabibigyan naman ng mas mataas na aumento na 89 pesos ang mga manggagawa sa Calaca, Batangas at Carbona, Cavite matapos silang ma-classify bilang component cities. Sa datos ng DOLE, mahigit 700,000 minimum wage earners sa rehiyon ang magikinabang sa bagong wage order. Isinusulong ngayon sa Kamara ang panukalang naglalayong mabigyan ng dagdag na 5 araw na leave benefits ang mga empleyadong magkakaroon ng kritikal na suliranin sa pamilya o emergency. May ulat si Mela Lesmoras. Sa anumang pagkakataon, prioridad ng maraming Pilipino ang pamilya lalo na sa oras ng pangangailangan. Kaya naman, hiling ng ilang manggagawa, sana'y may partikular na leave din sa trabaho na nakalaan para rito. Katulad na lang sa sitwasyon ni May. Sobrang importante po nun kasi katulad po nito, yung kapatid ko, inatake siya ng sakit niya kagabi. So, tawag dito, nasa trabaho na ako nun so kailangan ko talagang umabsent para sa kanya. Kung pwede na dagdagan, kung hindi naman ito makaka-apekto sa business, dagdagan nila yung leave ng mga employee para kung lalo kung emergency naman talaga. Dito sa Kamara may bagong panukala ng isinusulong ang isang mambabatas na maaaring kasagutan na sa hiling ng mga tulad ni May kapag naisabatas. Yan ay ang House Bill No. 8822 ni Isabela 6th District Representative Ino D. na nagtutulak sa pagbibigay ng 5 araw na compassionate leave benefits with full pay sa lahat ng mga manggagawa ng gobyerno at pribadong sektor. Sa ilalim ng panukala, maaaring magamit ang dagdag leave na ito kapag may critical family matters o emergency na dapat tugunan ang isang empleyado tulad kung may namatay o nagkaroon ng matinding sakit sa kanilang pamilya o kaanak. Ayon kay Congressman D, kinikilala sa panukalang ito ang strong family ties ng mga Pilipino at layon ditong matulungan ang mga manggagawa sa kanilang pasanin. Sa pamamagitan din ng proposal, target ng kongresista na mapataas pa ang moral ng mga empleyado na inaasahang magreresulta naman sa mas magandang performance nila sa kanilang trabaho. Bukod naman dito, una na ring isinulong sa Kongreso ng iba pang mambabatas ang panukalang taas sahod at pagbibigay ng iba pang benepisyo para sa mga manggagawang Pilipino. Ang mga tulad ni May, lubos namang nagpapasalamat sa mga hakbang na ito. Sobrang mahalaga po yun. Mela Lesmoras para sa Bayan. Samantala, nahigitan ng Bureau of Customs ang target revenue collection nito para sa buwan ng Agosto.
Batay sa datos, nasa 72.275 billion pesos lang ang target na itinakda ng Development Budget Coordination Committee o DBCC. Pero pumalo sa 75.642 billion pesos ang nakolekta ng ahensya. Mas mataas ng 4.7% o katumbas ng 3.367 billion pesos. Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon, umabot na sa kabuang 582.133 billion pesos ang kanilang nakolekta. Nalagpas ng 14.393 billion pesos sa 567.740 billion pesos na target. Mas malaki rin ito ng 23.678 billion pesos. Kumpara sa 558.455 billion pesos na nakolekta sa unang 8 buwan ng 2022. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, ang magandang koleksyon ng BOC ay dahil sa efficient na customs operations, pinaigting na kalakalan at matatag na collection measures ng ahensya. Pinuri naman ni Commissioner Rubio ang dedikasyon ng mga tauhan ng BOC para magampanan ang kanilang mandato. Susunod, Red Tide Alert itinaas sa ilang dalampasigan sa Panay, Bohol at Zamboanga del Sur. At pagsusumbong laban sa vote buying sa halalat mas pinadali ng COMELEC. Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend. Yung pagiging journalist ay ang paghahatid ng tama at tunay na impormasyon sa publiko. You'll get a front row seat to history. Pero sa likod ng bawat kwento, malaki talaga yung responsibilidad ng isang journalista. Kailangan mong ilagay yung sarili mo doon sa posisyon o doon sa sitwasyon nila. Social issues, trending topics, at mga kwentong tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Masusing tatalakayin kasama ang mga PTV correspondent. O ano, assignment. Nagbabalik ang Ulat Bayan Weekend. Pinuri ng ilang eksperto ang mga hakbang at pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 43rd ASEAN Summit. May ulat si Bella Lesboras. Sa programang Laging Handa, iginiit ng political analyst na si Dr. Froilan Calilong na isa sa napakahalagang nagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 43rd ASEAN Summit and related summit sa Jakarta, Indonesia ay ang matibay na paninindigan ukol sa West Philippine Sea, lalo na sa pagsusulong ng rules-based international order ukol dito. Sa aking palagay, ito ay matatawag kong isang laban na may batayan at paninindigan. I think the President really made a very good point
in trying to really assert not only the rights of the Filipinos, no, but more importantly, the position of the ASEAN. Para sa ikauunlad ng ating ekonomiya, sabi ni Kalilong, malaking bagay rin ang ginawang paglagda roon ng Pilipinas at South Korea ng Free Trade Agreement, gayon din ang naging pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa ilang business leaders. I really laud the President dahil nagawa niya ito in a span of several days. Nagkaroon ng ilang mga pagpupulong din, ano. I think he was part of the ASEAN leaders 12 leaders meeting, and he also met bilaterally with US Vice President Kamala Harris, with the Japanese Premier, and lahat ito, no, naniniwala ko the President, as always, sabi ko nga, one of the best salesman siguro ng ating bansa in terms of getting foreign investments is our very own President. Naniniwala ako na lahat itong mga pag-uusap na to merong mga makabuluhang maidudulot, no, para sa ating bansa. Isa naman sa mga nakasama ni Pangulong Marcos sa Indonesia, si House Speaker Martin Romualdez, at maging ang House Leader, lubos din ang papuri sa tagumpay ng misyon ng Presidente. Kabilang na riyan ang naging pagsusulong nito ng ibayong kooperasyon para sa food security sa rehiyon, at pagtitiyak ni Romualdez, handa ang Kamara na magpasa ng mga kinakailangang panukalang batas para mapaigting pa ang mga mekanismo ukol dito. Dito sa Pilipinas, babantayan din anya ng Kongreso ang masusing paggamit ng 2024 budget para sa sektor ng agrikultura, sa ngalan na rin ng sapat na supply ng pagkain sa bansa. Melalas Moras para sa Bayan. Mas pinadali pa ng COMELEC ang pagsusuplong laban sa pamimili at pagbebenta ng boto sa eleksyon sa ilalim ng binuong Committee on Kontra-Bigay. Siniguro rin nila ang kaligtasan ng mga magsusumbong. May ulat si Rod Lagusan. Mas hinigpitan pa ng Commission on Elections ang pagbabantay laban sa vote buying at vote selling ngayong papalapit na ang barangay at SK elections sa Oktubre. Sa ilalim ng COMELEC Resolution number 10946, mas madali na ang pagsusumbong sa mga gumagawa nito. Mula din dito ay nabuo ang Committee on Kontra-Bigay na siyang tututok dito. Ngayon po, kahit na ipadala lang sa amin yung picture, kahit na wala, hindi po under oath yung pong kanilang reklamo, a-actionan po kaagad natin yan. Motor proprio po ng Commission on Election. Ganyan din po ang konsepto ng kontrabigay. Sapagkat mismo ang committee ng kontrabigay ang magpa-file ng kaso na disqualification at kasong kriminal, election offense, laban sa mga mahuhuli. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang komite na ang mag-iimbestiga at mangongolekta ng mga ebidensya para hindi na mahirapan ang mga magsusumbong. Anya, para naman sa mga nakatanggap na magbabahagi ng impormasyon ay bibigyan sila ng proteksyon para mapawi ang takot ng publiko. This is a 32-page resolution. It's very comprehensive. This is without the annexes. But it speaks of a whistleblower provision. So it reads that any person otherwise guilty of vote buying and vote selling who voluntarily gives information and willingly testifies on any violation thereof shall be exempt from prosecution and punishment. Sa unang pagkakataon sa ilalim ng Omnibus Election Code ay may mga ituturing na presumption o pagpapalagay na ang isang act ay vote buying o vote selling ang COMELEC. Kung ang COMELEC ay mag-a-act base sa presumption, hindi naman po bawal sa batas na magdemanda ka based on presumption. May tinatawag na disputable presumption, prima facie presumption. O di bahala na yung nademanda mag-defend sa sarili niya. Ang importante, mapaila namin siya ng kaso. Kabilang dito ang paghahatid ng anumang pera, groceries o anumang bagay na may halaga, kasamang sample ng balota o iba pang campaign materials. Pangangako ng bagay na may halaga para sa boto ng isang tao o ang paghahakot ng mga botante sa iisang lugar bago o sa mismong araw ng halalan. Decentralized na rin ang pagsasagawa ng preliminary investigation sa mga inihaing reklamo para sa mas mabilis na proseso. Dati yung complaint natin, iaakyat dito sa Law Department, no? For assessment, evaluation, tapos conduct ng preliminary investigation. Under this resolution, doon na mismo ating mga election officers, ating provincial election supervisors, and regional election directors and regional
attorneys natin, pwede na silang mag-conduct ng preliminary investigation. Bukod dito, maaari na rin anya sa mga piskalya. Kasama din sa tututukan ng komite ang paggamit ng digital transactions tulad ng online banking o mobile wallet sa boat buying o boat selling. Tinitingnan ang mga hindi pangkaraniwang mga transaksyon tulad ng malakihang withdrawal o deposit sa maraming mga tao sa iisang lugar. Binigyan din ng COMELEC na hindi dapat maging kultura ang boat buying o boat selling lalo't ang kinabukasan ng publiko ang nakasalalay dito. Rod Lagusad, para sa Bayan. Pinaalalahanan ni Senator Francis Tolentino ang re-electionist barangay officials na dapat ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagtatrabaho. Ayon kay Tolentino, hindi dapat makahadlang sa delivery ng serbisyo sa tao ang pagiging kandidato sa eleksyon. Hindi umano ito pinipigilan ng COMELEC at wala ring batas na pumipigil sa mga opisyal na kakandidato muli para gampanan ang kanilang tungkulin hanggang sa matapos ang kanilang termino sa November 1. Patuloy pa rin ang mahihinang aktibidad ng Bulkang Taal sa nakalipas na 24 na oras. Sa monitoring na PHIVOLCS, nagdulot ng VOG o volcanic smog ang pag-angat ng mainit na volcanic fluids mula sa main crater lake. Naobserbahan din ang malakas na pagsingaw o plume na may taas na 2,000 metro. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level 1 ng Taal Volcano. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Island lalo na sa main crater at Daang Casilla Fissures at ang paglipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan. Paalala ng PHIVOLCS, nananatili ang posibilidad ng biglang pagputok ng steam o phreatic explosions. Nagpositibo sa toxic red tide ang 9 na coastal areas sa Visayas at Mindanao. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, hindi ligtas kainin ang anumang uri ng shellfish at asetes o alamang na makukuha sa mga sumusunod na lugar. Bataan Bay sa Aklan, sa Pian Bay sa Capiz, baybayin ng President Roxas, Roxas City, Panay at Pilar sa Capiz. Dumangquillas Bay sa Zamboanga del Sur, baybayin ng Gigantes Island sa Carles sa Iloilo at baybayin ng Dawis at Tagbilaran City sa Bohol. Samantala, maliban sa shellfish, ligtas namang kainan ng mga mahuhuling isda, pusit, hipon at alimango sa mga nasabing lugar, basta ito ay huhugasan o lilinising mabuti. Susunod, 6 na miyembro ng New People's Army patay sa engkwentro sa Bohol. At dancing inmates ng Cebu muling bumibida. Ang detalye sa pagbabalik ng Ulat Bayan Weekend. Ang pagbabalik sa PTV. Abangan ang matapang na komentaryo at balitaktakan. Malapit na. The biggest names in news wires, all under your People's Television, every hour, every week. To give what's breaking in the headlines and show thought-provoking documentaries. Only here at the People's Television.
Isa na namang engkwentro sa pagitan ng mga sundalo at NPA ang naganap sa Bohol. Naniniwala naman ang Armed Forces of the Philippines na magiging aktibo muli ang ganitong kaguluhan lalo't nalalapit na ang barangay at SK elections. Mula sa PTV Cebu, may ulat si Jessie Atienza. Umalingaw-ngaw ang mga putok ng baril sa barangay Campagao sa bayan ng Bilar sa Bohol. Maya-maya, sumunod ang mas marami pang putok. Lumabas pa ng bahay ang ilan sa mga residente para tignan kung saan galing ang kaguluhan. Hanggang isang malaking pagsabog ang narinig. Maging ang kumukuha ng video ay napatakbo na rin. Matapos ang komosyon, naglabas ng pahayag ang Visayas Command ng Armed Forces of the Philippines. 6 na serye ng bakbakan umano ang hinarap ng mga sundalo ng 47th Infantry Battalion at ng 21st Special Forces Company ng 302nd Infantry Brigade sa ilalim ng Joint Task Force Spear laban sa mga miyembro ng New People's Army na namataan sa lugar. Na-recover ng AFP ang bangkay ng 6 na miyembro ng NPA, pati na ang 7 high-powered na mga armas, kabilang ang AR-15 rifles at AK-47 assault rifles. Ayon sa commander ng Viscom na si Lieutenant General Benedict Arevalo, ang mga engkwentro sa Bilar ay nagpapatunay lang sa kanilang seryosong kampanya. Masiguro lang ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayan. Posible rin umanong maging aktibo ulit ang mga rebelde, lalo na't papalapit na ang barangay at SK elections. Inaasahan din nila na ang nangyaring bakbakan ay makatutulong para humina ang puwersa ng CPP-NPA sa Visayas. Patuloy naman ang kanilang panawagan sa mga natitirang miyembro ng NPA na sumuko na sa lalong madaling panahon. Mula sa PTV Cebu, Jessie Atienza para sa Bayan. Kinilala ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon ang kabayanihan ng 5 miyembro ng CAFGU na namatay sa engkwentro sa mga hinihinalang rebeldeng komunista. Bukod sa luksang parangal, binigyan ng full military honors ang mga nasawing miyembro ng CAFGU at tulong pinansyal para sa kanilang pamilya. Katuwang ang DSWD at DOLE na mahagi rin ng ayuda, food packs at pangkabuhayan ang LGU sa komunidad na naapektuhan ng labanan. Tiniyak naman ni Governor Helen Tan na mabibigyan ng hustisya ang mga nasugatan at namatay sa engkwentro. Hiniling natin sa ating mga kapulisan at kasundaluhan na mas patibayin, paigtingin, magdagdag ng tao dito po sa mga boundaries natin sa Bicol. So again, ito naman ay hindi mga taga Quezon. No? So pinipilit nilang pasukin ang ating lalawigan at hindi tayo papayag. Alamin natin kung tuloy-tuloy ba ang nararanasang magandang lagay ng panahon. Mula yan kay Pag-asa Weather Specialist Veronica Torres. Magandang gabi po sa inyo, pati rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV Force. Sa kasalukuyan, itong habagat o southwest monsoon nakaka-apekto na lang sa may kanlurang bahagi ng northern at central Luzon. Asahan naman natin sa lagay ng panahon sa Metro Manila at buong Kapuluan, yung partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers or thunderstorms. Wala naman tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybay na ating bansa at walang namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At yan muna ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Veronica Torres. Maraming salamat, Pag-asa Weather Specialist Veronica Torres. May inaasahan na naman paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Base sa oil industry sources ng PTV, posibleng magkaroon ng hanggang 30 sentimong aumento ang kada litro ng diesel, hanggang 20 sentimos naman sa kada litro ng gasolina at bahagyang aumento o walang paggalaw sa kada litro ng kerosene. Sinabi naman ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na ang pagtaas ng presyo ay resulta ng pangamba sa supply shortage matapos magtakda ng extension sa supply cuts ang Saudi Arabia at Russia hanggang sa katapusan ng taon. Sa balitang pandaigdig, pumalo na sa halos 300 ang namatay sa Morocco dahil sa magnitude 6.8 na lindol, habang sa Greece 10 naman ang patay dahil sa pagbaha. May ulat si Abby Malanday. Wasak na bahagi ng mga gusali, nagkalat na mga bato, at nagkumpulang mga residente dala ang kanilang mga gamit. Ito ang sitwasyon ngayon sa Morocco matapos yanigin ng magnitude 6.8 na lindol kagabi na pinakamalakas sa kasaysayan ng bansa. Ayon sa Interior Ministry ng Morocco, pumalo na sa halos 300 katao ang nasawi sa pagyanig na nagmula sa Al-Hos, Marrakesh, Ouarzazate, Azila, Lichewa at Turudan. Mahigit 150 katao naman ang napaulat na nasugatan na inaasahang madaragdagan pa. Samantala, nanawagan sa lahat ng sangay ng pamahalaan ng Interior Ministry ng Morocco na tumulong sa mga naapektuhang lugar ng lindol, lalo tunuan na ang mga ospital at marami ang nangangailangan ng dugo. Ilang opisyal din ng ibang bansa ang nagpaabot ng pagkikiramay at tulong sa Morocco gaya ni na Indian Prime Minister Narendra Modi. Nag-deploy na ng mga helicopter at lifeboats sa mga otoridad sa Central Greece matapos umakyat sa 10 ang nasawi dahil sa malalim na pagbaha. Ayon sa gobyerno ng Greece, pawang nakita ang katawan ng mga nasawi sa Thessaly area, mahigit 300 kilometro ang layo sa hilagang Athens na nakaranas ng malakas sa pagulan dulot ng Storm Daniel. 4 na individual naman ang pinaghahanap ng mga otoridad. Sa ngayon, umalo na sa 2,500 katao ang iniligtas sa Greece kasabay ng nagpapatuloy na rescue operation. Samantala, bumuhos ang simpatsya kaugnay sa kalusugan ng Myanmar ousted leader na si Aung San Suu Kyi. Ito'y matas ihayag ng anak nito na nakaranas ng severe dental at gum issues. Ang kanyang ina na nagresulta ng hirap nito sa pagkain. Ayon kay Kim Aris, sinamahan ng pagsusuka, pagkahilo na hindi pa makatayo at makalakad ang kondisyon ng kanyang ina na 2.5 taon nang ginagamot sa kulungan. Wala pa namang pahayag ang hunta at prison authorities ng Myanmar kaugnay sa kalusugan ng dating pinuno. Matatandaang noong Pebrero 2021 nang nahatula ng 33 taon na pagkakakulong ang 78 anyos na dating leader matapos patalsikin sa pwesto. Abby Malanday para sa Bayan. Ipinakita ng dancing inmates ng Cebu ang kanilang bagong dance moves. Inaasahan namang makakatulong sa paghatak ng turista ang pagbabalik nila sa pagtatanghal. May ulat si Jessie Atienza ng PTV Cebu. Maaga pa lang, nakapwesto na ang inmates ng Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Makikita na masaya silang nag-uusap at tila may pinaghahandaan. Humilera na sila, pero maya-maya lang, biglang nagbago ang hugis ng pila. Sabay ng pagtugtog ay ang kanilang pagsayaw. Nagpakitang gilas sila sa kanilang bagong dance moves at choreography. Dati na silang nakilala maging sa ibang bansa at tila ngayoy nagpaparamdam ulit ang dancing inmates ng Cebu. Kaya naman, tuwang-tuwa ang mga bisita at turistang nanonood. Gaya ng Russian na si Igor na unang pagkakataon na bumisita sa Cebu at sa CPDRC.
Find out about this dancing inmates. No, this very good. It's very good. Yeah. Is this the first time that you're watching this? Yeah, yes, very. It's And I'm sorry. fantastical. Okay. Fantastic. Ayon sa pamunuan ng CPDRC, kada linggo na ang performance ng kanilang inmates. Isang bagay na tinitignang makakahatak ulit ng mga turista para sa lalawigan. If of course we are so happy and then you are here to support us. So far I can assure you at least yun na discipline, and then of course through this rehabilitation through dancing they also have a lot of things but to do. Nakatuon din ang pamunuan ng CPDRC sa patuloy na decongestion ng pasilidad. Katunayan, kung dati ay aabot sa 4,000 ang mga bilanggo dito, ngayon nasa halos 1,000 na lang. Doon kasi, full capacity niyan is 1,650. There was a time, masyado talaga yung congested. I mean, it was not during my time, no? But when we came back, we started all efforts to decongest yung speedy disposition of cases para talaga. So ngayon, hanggang 900 na lang yan. Ayon sa provincial government, posibleng madadagdagan pa ang schedule ng pagsasayaw ng inmates, lalo't inaasahan ang pag-uwi ng mga balikbayan habang papalapit ang Pasko. Yes, we will add, of course, to the frequency, hopefully, upon request of those that may have missed, no? Kaya sabihin natin, kulang na yung days. We are again seeing that as a growing tourist attraction once again. Mula sa PTV Cebu, Jessie Atienza, para sa Bayan. Kinilala ng Social Security System ang mga naging kabalikat nila sa matagumpay na pagtupad nila sa kanilang mandato. Kabilang dyan ang inyong PTV. May ulat si Gabby Natividad. Sa loob ng 66 na taon, nakapagbigay ang Social Security System ng katangi-tanging serbisyo sa mga Pilipino. Bilang pagkilala sa milestone na ito, napagdesisyonan ng SSS na magbigay rin ng nararapat na pagkilala sa mga naging kasangga nila sa pagpapalawig ng kanilang operasyon at kabuuang misyon. Ilang organisasyon, personalidad, mga ahensya ng gobyerno at kumpanya ang nabigyan ng parangal sa kanilang Balikat ng Bayan Awards. Ilan sa kanilang naparangalan ay ang People's Television Network na tinanggap ni PTV General Manager Analisa Puon, Land Bank, Mandaluyong LGU at marami pang iba. Samantala, lumagda din ng SSS ng Memorandum of Agreement kasama ang lokal na pamahalaan ng Taguig. Ito ay para masiguro na lahat ng mamamayan ng lungsod, kahit pa ang mga may kapansanan at ibang uri ng manggagawa, ay makakatamasa ng benepisyo ng SSS. Ang tao walang pensyon, pagtandaho, pampabigat sa pamilya. Kailangan i-encourage talaga natin sila maging membro. We